Welcome, ladies and gentlemen, sa mga nanonood! Happy V-Day, which is Valorant Day para sa atin. At sa mga single dyan, chill muna tayo at kayo, kami, ang magiging jowa niyo ngayon. Ako nga pala, si Juicy Brucey at kasama ko ngayon ang aking pinaka stoic, kumbaga, and pinaka chill na panel ngayon, which is Fluffy and Ray Ray. Fluffy, Ray Ray, how are you today? Good. It's V-Day, so adami may mga plans for your plans natin ngayon is gonna be the Valorant start for 2024. Exactly. Ikaw naman, Ray Ray, kumusta ka dyan? Namiss ko! Grabe, namiss ko na nandito, nagsasalita, nag-ingay at first day pa lang regular season, pero marami na kagad pasabok dito lamang sa VZTPH. Exactly. First day pa nga lang, intro pa nga lang, opening match natin for day number 1, pasabog na. This is two names na alam talaga nating mga Pinoy, and they have been in the scene for the longest time, and you know, what a way to start Valentine's and day 1 ika nga ng ating week 1 of the regular season. Pero before anything else, bago natin simulan ang lahat yan, I would like to remind everybody that Mineski Global is the official tournament organizer for the 2024 VALORANT Challengers Philippines, presented by PPGL, the largest multi-game esports league in the country. And also, shout out to Grab, our official super partner. Enjoy rock bottom fares with Grab Car Saver rides to up to 15% off. Indulge in wallet-friendly meals that start at just 99 pesos and get your cravings delivered for as low as 15 pesos with Grab Food Saver. And syempre guys, last but not the least, this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusement Board. Ayun, with that out of the way, parang sobrang exciting yung mangyayari ngayon. But before anything else, a few days ago, nangyari kasi yung parang open qualifiers natin for our regular season para Challengers League. And then, sobrang daming teams, a lot of players as well na galing sa iba't ibang teams dito sa Pilipinas, pumasok sila into different teams. Before we start with, everything else, Fluffy, Ray Ray, ano ba yung mga teams na parang you were thinking na papasok sa ating regular season or maybe surprise para sa inyo that came in to this season already? Let's start with you, Fluffy. I think for me, there are two teams that come to mind. So there's Just Us, which is the team of Second Love and Par Schofield. I think their coach is Narpim. And the second would be Carti Esports with Trix and Hems and Eugene S. All of which are yung mga staple names na nakita natin sa VCT dati. But since the off-season was so long, I'm surprised of how competitive this whole split seems to be, because all the teams, at least in like raw skill, mechanical power level, seem to be pretty close. So I'm not surprised that they made it, but I'm kind of surprised that they just decided to team up and join together. Exactly. Ang daming familiar names di ba, na nakita natin na pagdating sa mga teams. But aside from that, Fluff, ako din gusto kong sabihin yung AIM-PH. I think since 2021 or 2022 Open Qualifiers, they've been trying to be part ng VCTPH. And right now, since 6 na yung nakuha from Open Qualifiers, they're finally here as well. Alright, so ayun na nga, meron tayong Open Qualifier 1, we had Open Qualifier 2 as well. Just to name a few, sa Open Qualifier 1, we had Valhalla, AIM-PH, and Just Us. Pag-usapan natin tong tatlong teams na to who were, qualified Qualifier 1 pa lang. Were these three teams a surprise or parang sort of expected from their roster itself? Fluffy, simulan natin sa'yo. I have to stick with the same answer, Just Us. I think it's such a weird team because other teams, you notice the names already, are kind of in that VCT history here in the local scene. Pero Just Us, with bringing in players like Par Schofield, he used to go by another name, etc. These are players who have been relatively inactive but have been grinding the ladder. Like they're top 2, top 3 overall in the leaderboards. So the big question is, now that you're in a more structured environment, can you still pull off the same thing? Because it's very different now in the regular season compared to OC. Exactly that. Aside from that one, sa Just Us din, no? One of the players na parang, in my end is like a standout is like Lloyd Dream, who is mga casuals lang na tournaments that you see online. You would always see him popping off. Tapos meron din siya mga sarili niyang highlight reels. So, one of the players from Just Us, Lloyd Dream, one of the people that I expect to really go up into this season. How about you, Ray Ray, from the Open Qualifiers 1, from the 3 teams? Sino pa para sa'yo? Yung parang standout, kumbaga. Siyempre, hindi na natin palalampasin ang Valhalla together with the BAIS. So, of course, their lineup is really good. Akala mo nga, pwede na silang part ng invited teams, diba? Pero after going through a lot, yung Valhalla, nakita na natin yan nung off-season palang nag-grind through community tournaments. But on the other side naman, what really impressed me is finally Gian Sanity is gonna play once again in the VCTPH. Ang tagal nating hinintay ito. Everyone's been asking us. So, together with Ching, so sana talaga galingan nila
this time around. Yep, exactly. The BAIS. I mean, kung titingnan natin yung roster nila, I mean, just 2 players alone, si Senior Carl, si Gian Sanity. You know, let's talk about Senior Carl. Senior Carl. Parang this guy he started with Pirates, naging Zeals, goes to everywhere. What is with Senior Carl na parang isa siya so one of the players to look out for? Fluffy. Personally, I feel like Carl is just a very flexible player. We've seen him in so many different teams, and he's always made it in that top 4 bracket for VCT, whatever split it's in. And I think it speaks to the fact that he's a smart player. He's flexible, but also I think his aim makes him really good because I think he's kind of underrated. All right, so your thoughts on that, Ray Ray? Okay, ako talaga, hindi underrated si Senior Carl, pero hindi din siya overrated. I think, That's true. ano lang talaga, he's really optimized, diba, in a lot of good scenes. He came from NAOS, pumama siya papuntang Ascension. Nakita natin na maganda din yung performance niya. I think what I really like about Senior Carl is coming from a controller, he decided to be that initiator. And finally, ngayon, nakita natin siya sa open qualifiers, nag-reina siya. So, there's just a lot of capabilities that this guy can do. And sana talaga makakuha pa siya ng mas maraming opportunities pagdating sa VCT PH scene. All right, exactly that. Now, speaking of NAOS, well, let's say the elephant in the room, yung first opening match natin for today, it's Oasis versus NAOS. 2 teams na, I mean, you guys nandito na kayo sa VCT PH for like the longest time. You've seen these names already come up and here. And what can we say about the different teams? Simulan natin sa'yo muna, Ray Ray. Let's start with you dito sa NAOS. Kapag NAOS talaga, medyo heartbreaking. Syempre, may mga rosters talaga sila. But I think that's what the team needed talaga to actually grow into the scene much more. Nakita natin yung roster reveal. It was Modger back again in NAOS together with Eman. So, I'm really surprised and at the same time interested kung ano yung ibibring nila. Syempre, si Eman, meron siyang that VCT Pacific experience when he came from RRQ. And at the same time, yung growth naman talaga ni Modger, nakita na natin yan. Unang araw pa lang, ever since last year when he went into the NAOS roster, nag-adjust siya from that duelist going to that killjoy, and sana ngayon din, ganun din yung performance na i-expect natin from him. Alright, so ayun yung NAOS now. Fluffy, eto, tatanungin na kita, diretso na to. Oasis new roster, and ito na nga masasabi natin, they had an announcement. They had this guy that we all know and love, the Filipino pride himself. What's with Oasis and their new player? Ikaw na bahala mag-explain siya. I mean, I feel like dubstep is a great pickup regardless. I mean, we can see here that Oasis, they've brought so much more firepower as we look at the roster. We have, of course, the staple of Kelly, Wild Oreo, Marky, Savvy, but dubstep filling in for Draxi means that they have a bit more veterancy, and I think that's one of the things that they were lacking. They already have the structure because their coaching staff is very, very strong at doing that, but they had no in-game leader in a sense that really brought the team together. They were playing with Draxi doing it for a while, and then they go to Bray doing it for a while, but now that they have dubstep, I feel like if he's gonna be the IGL, he can bring that parang kuya vibe that everyone just kind of will listen to just because they respect you that much. And I think that'll be a big help to a young team like Oasis Gaming. The wisdom, ika nga, no? I mean, if we're talking about young players, I mean, Javi's young, pero tagal-tagal niya na sa Valorant, and really hoping big stuff for this guy. And then that is our team number 1, that is Oasis Gaming. Now, kanina pag-usapan natin yung NAOS as well. Now, let us look at their roster for NAOS para makita na natin yung mga mukhaan nila to who will be going into the firepower into our first match for today. Ray Ray, ikaw bahala dito with NAOS. Now that napag-usapan na namin ni Fluff yung Oasis, tingnan natin yung NAOS this time and their player lineup. Syempre, yung NAOS the time. Last year, sila nga ang VCT PH Kings. Sila ang pumunta sa Ascension. At kahit nakita natin na medyo heartbreaking, konti na lang sila nang makakapunta ng actual VCT Pacific. Pero sa semifinals, medyo nag-fall short talaga sila. Pero looking at their roster as of now, we have Ja, we have of course si Papi Chulo, we also have Nexi, and we have si Eman nga together with Modger. And I'm sure this lineup is going to tell a lot dahil nga syempre nandiyan yung dalawang veteran na, si Ja together with Papi Chulo, miniksapan mo ng isang prodigy katulad ni Nexi, and the other 2 youngsters like Eman together with Modger. Ang daming promises na pwede na lang sabihin, pero I can only ask one thing. Will it be their time again this 2024? Exactly. Again, pinag-usapan talaga natin, no, na parang with Ascension, they kind of fall short. Sobrang konti na lang sana. They could have been,
putting up their reins even more. Pero here's the question, Tesseract is already in a different team. If I'm not mistaken, it's Valhalla, di ba? Yun na yung pupuntahan niya. Now with this roster of NAOS, Fluffy and Ray Ray, is with Eman on the helm, do you think there is gonna be it's gonna be the tagline nila na it's the time na ba talaga with Eman right now with NAOS? I mean, honestly, I feel like they have around the same level of firepower that they did before with Wits, but there will be, of course, a big change when you do have an IGL that is calling differently to you. Even though they might be similar in terms of veterancy, it's always a style thing when it comes to teams like this, and the respect thing. So now that they're kind of, they know each other, naman, they're playing in the same circuit, but now that they're in one team together, it begs the question, do they have that core that they used to have and that sync that really won them a lot of rounds? Because one of the best things about NAOS esports before was their defaults were just so strong, and they rarely throw rounds. All right, so there you go. A very insightful, kumbaga, from Fluff. Man, you're so stoic. I love you. Na-starstruck eh. So anyway, now let's talk about veterancy, no? Ray Ray and Fluffy. You got Eman, you got Dubstep, international scene, kumbaga, for both players. What is the difference, do you think, Ray, that these two players will bring to each team? Well, kapag kay Dubstep, I have my full trust. This guy has been just really good since 2021, and yun nga, na-acquisition ng Oasis, this is a big step sa Oasis talaga, a big decision, and yet I'm sure it's going to be successful. But as for Eman, kasi nung VCT Pacific, we've seen a lot of highs from Eman, but there were also lows pagdating sa kanyang performance. And right now, going into NAOS, I know naman that on the times na nagkaroon tayo ng off-season, I'm sure Eman did a lot of calibration towards his itong kanya magiging gameplay sa NAOS. But let's see, kasi alam ko na itong bagong roster na to medyo fresh pa lang. So there will be a big adjustment sa NAOS ngayon, and this might be the key for other teams into taking them down. Yeah, I mean, similar to the original NAOS roster, you see these different players coming from different places. Even though they've played together every now and then, will they really gel together is my question for NAOS. And for the side of Oasis, with Dubstep coming in, who we know is primarily a duelist, sometimes he plays Sentinel. If he's doing the IGLing as well, Oasis has this small issue where they don't have really defined roles, and they're just like a jack of all trades instead of being specialized. So now that they have even more players added to the roster, it's like every time they add a flexible player, what roles are they going to end up playing together? All right. So yun na nga yung question. It's a matter of answering kung ano ba talaga. What will be their key specific roles going into this match. Now anyway, let's talk about, NAOS and Oasis this time. With these two teams, Fluffy and Ray Ray, they're going into the first match. So far, let's talk about their rivalries ever since. Nagkita sila the last time na parang napag-usapan nito last year. I think that was in an event here, yung Conquest, and then they met in Predator League. Very different rosters. Is it gonna be the same situation pa rin for both teams? Let's start with you, Fluffy. I feel like it's so hard to tell because they have the same names and they have the same orgs, but it's not necessarily the same team and playstyle that will get them through it. NAOS, I feel like, has bigger changes in terms of how they're going to play, but Oasis also needs time to adapt for a lot of these things. It's kind of funny, actually, how this is our first game, which was like one of the last games we talk about every split, but we start with them. So, it's an exciting day today. It's a make or break sa tingin ko sa mga rosters nila. They have so much to prove. Oasis, syempre nga, nag-acquire sila ng big names, which are big players as well. And sabi nga ni Fluffy, it takes a lot of adjustment. But I really do think dito sa NAOS, they have a new IGL nga. So yun talaga yung magiging big question mark towards their performance here in Stage 1. And remember, guys, I think like this time around, they're saying not just only NAOS and Oasis, this is everyone's game already. Yep, there you go. Everyone's games. Kasi, I mean, to think about it, a lot of re-roster is happening for this split. Pero now, talking about the teams, let's head over to the parang maps na, in rotation for this season. What do you think is, so far, Lotus pa rin back from open qualifiers, Lotus? So far, the most pick. Is there any like maps that you were thinking na parang it's gonna be mostly banned throughout this season itself, or mostly played? What do you think here, Fluffy? Yung parang mostly mababan for I like feel the whole like season? people have gotten better at splits, so that might go through. But maybe bind's a 50-50 for a lot of the teams because it needs so much coordination. But my bigger concern actually is the fact that with the new rotation, we have no Haven, which is one of the biggest maps in the PH. It's one of Oasis and NAOS' strongest maps. I think the last time they played as well, that's the map where NAOS actually got one of their points. So it's going to be very hard for them to adjust and trying to find their groove with a new team of what map they want to pick. All right. How about you, Ray Ray? Your thoughts on the maps?
Icebox. Always been a big question for me. Dahil, I don't know, there's just, even if there were map changes, I really do think that it's not necessary for Icebox. The problem still stays the same. But on the other side naman, Breeze opening up the halls again is going to be a powerful impact on a lot of teams. But hopefully, nakapag-improve na sila. We've seen a lot of good matches as well in Breeze. So maybe that will be a big key factor to a lot of teams, especially the BAIS together with Valhalla. All right. Still waiting kung sino yung magiging Sunset Kings natin. Pero heading over to the teams that we are talking about, let's start this off. Gonna be a super hard question, I think, para sa ating tatlo. Predictions for our first game on day 1, week 1, on split 1. Daming 1 nun Ikaw 1, single ka kasi. Ay, sorry, no attacks. Pero, who do you think is gonna win this first match for today? Sorry, hindi ka single. Okay, ito na. Oasis or NAOS, who do you think will come out as victors on the first game today? Fluffy. I think for me, it's just straight Oasis, honestly. They might be young as players, but if you talk about how long they've played in VCT, that core is essentially veterans, to be honest. And now that they have dubstep to just bolster what they were lacking previously, I think it's an easier change to adjust to than NAOS that has a couple more players and they lose their coaching staff as well. There's just more changes. So less variables, I'm for Oasis. Oasis para kay Fluffy? Ray? Ako naman, I'll be agreeing with Fluffy. I'll agree with him. I'm gonna go for Oasis, guys. I've always been a NAOS fan, but I really do think this dubstep acquisition together with Kelly's is going to be big. So it's gonna be Oasis Gaming. All right, so there you have it. Fluffy with Oasis, Ray, and Oasis. And for me naman, it's also Oasis kasi I'm a big fan of Javi 8K. Back to his collegiate scene. Wala This guy's just firepower. Adding dubstep in as well into the mix. Kelly, yes pa. I mean, it's like the Oasis is like the paradise, I think, for game number 1. But we'll see kung ano ba yung gagawin ni NAOS. Mas lilipad ba or lalangoy? We'll find out in a bit. Kaya ibibigay na natin sa ating mga casters yung ating game number 1. Casters, kayo nang bahala dyan. What is up mga tropa? Happy Valentine's Day sa inyong lahat. And syempre, ngayon ang day number 1 ng VCT PH Group Stage. I really can't wait kung ano ba mangyayari ngayon dahil balita ko, sobrang mala-impacto ang game number 1 ngayon. Kami nga pala ang casters for the day, ang delubyo ng PH casting mga tropa. Ako nga pala si Vil, kasama ko si Wolf nandito sa kanan ko. Kapatid, tropa, kaibigan, kamusta? Ito ang perfect na Valentine's Day para sa akin. Omsim! Dahil kasama syempre yung mga viewers natin at ikaw, alam mo, matagal kong pinangarap na makasabay ka sa larangan. Pwede nating sabihin na napakatagal na nating nagkasama sa casting pero sobrang bilang lang sa daliri na magkasama tayo ngayon. At dahil dyan, Wolf, Happy Valentine's Day. Yung bulaklak na to, kunin mo na lang. Sige. Ipa-grab mo na lang. Matik na yun, di ba? Ayos ba yun? Pero ayun nga, di ba? Omsim, pero yun nga, napakainit ng araw natin. It's gonna be now si Esports versus Oasis Gaming. Kasi balita ko, pareho tong dalawang team na to na nagbago ng roster nila biglaan. Si Dubstep Bessie nasa OWAS na itong dalawang teams na to yung parang pinaka biggest announcements din during the off-season, kumbaga bago tayo mag-start dahil nga dun sa mga malalaking mga pickups. Tama. So Shuffle was parang enticing, exciting. Sobra. Dito na talaga natin malalaman kung okay na ba ang kanilang Valentine's chemistry. Yes, that's true. We're gonna get to see later on kung ano ba magiging chemistry nila kasi nga alam naman natin yan na may mga bagong luma na pumasok nga, di ba? Kumbaga si Eman is nandito na sa side ng NAOS Esports, which is si Mojer. Kumbaga bumalik lang siya, binalikan lang niya yung mga nakaraan niya. Nandito siya ulit sa NAOS Esports pero pag tinam dito sa Oasis Gaming sila pa rin to. And tulad nga na sinabi ni Ray, yung paglipat ni Dubstep dito sa Oasis Gaming, that is huge already. And pwede natin sabihin na napakataas ng expectations ng mga tao dito sa dalawang teams na to. Ano ba yung mga performances na pwede nilang ipakita? In terms of ipakita, ano ba yung mga kaya mong ipakita, Wolf? Ay, mamaya na lang natin ipapakita at ipaparinig sa ating mga viewers. But I think syempre yung sa dalawang teams na to, sila yung mga mas pinaka-experience. At tingin ko malayo sa nakita ninyo during the open qualifiers yung pwede natin expect dito.
But agree din ako kay, I believe si Ray ata nagsabi yung Icebox na in-expect. I think eventually darating tayo dyan. Well, nakadepende naman dito sa dalawang teams na to kung ano pa talaga yung mga pipiliin nila. Pero pwede natin sabihin na itong first match na to, ito yung magbibigay ng kumbaga, yung pwede nilang i-expect sa mga susunod pa na araw. At saka mga games dito nga sa VCTPH. Pero yun nga, kita naman natin, NAOS agad tinanggal ang Lotus para sa kanila. Pero get to see ko ano yung nasa isip dito ng Oasis Gaming. Pero if ever napapasok dito yung Bind, if ever papasok dito yung Sunset, actually yung Sunset, lagi na natin nakikita yun. Kung yun yung pinakabago sa map rotation. At talagang pumapasok din siya na sa mapa. Parayo, kumbaga, sa mga inuuna. But obviously, we still have Ascent na mukhang hindi na talaga mawala. Oo, man. Kumbaga, ano na yan eh. And matindi na yan eh, yung asset na yan, kumbaga bahay natin yan eh. Kumbaga Icebox, ayun nga, napili ang Icebox ngayon. Well, pwede natin sabihin na ang NAOS Esports kasi nandito sila dyan. Way back nung SBE pa sila, nung Southbelt Esports, ito ang isa sa pinakamalakas na mapa nila Ja and Papi Chulo. Pero paano bang mangyayari kung dito sa mga panibagong luma na nga dito lalabas, pero split Oasis naman ang pinili nila? As expected, ang mga heavy execute na maps para sa isang team katulad ng Oasis. Knowing full well na itong Oasis Gaming ay isa sa mga pinakamatagal na sa eksena, mag-focus sila dun sa mga mapa na nagre-reward, kumbaga, Kuya Vil, ng madaming mga set plays. Of course. And Breeze, ayan, Breeze was, I think yung Breeze baka ito yung bihira natin makita pa. So, yeah, that's true. Kasi personally, ito ang pinaka-worst map ng The Mods. At saka, totoo yun, men. Ayaw namin. Oo, ayaw naming nilalaro ang Breeze, totoo lang. Pero yun nga, desired map natin is Sunset. So, at least, tulad nga sinasabi natin, Sunset, ito yung isang mapa na lagi nating makikita. If ever na talagang sa mga susunod pa na araw dito nga sa ating DCTPH scene. Pero yun nga, bago magsimula ang lahat, big shoutouts nga pala sa mga nanonood dyan. Salamat sa mga panonood. At saka, kasi live daw tayo sa Facebook, sa Twitch, sa YouTube, at kung saan-saan pa, di ba? Tama. Sa lahat real live tayo. So shoutout sa inyo kung saan ka man nanonood ngayon. Ito Wolf pa, kinakabahan ka ba kasi magkasama tayong dalawa? Ako kinakabahan ako eh kasi may mga baka kasi may mga masabi tayong hindi na bawal eh. Kinakabahan ako dun eh. Pero ayun na nga, alam kong nami-miss nyo na kami dahil si Kuya Wolf at si Kuya Bill ilalabas na. Matagal na naming pinangarap to na magkasama kami sa casa at finally day 1 sa opening ng VCT pinagsama kami. PPGL, bakit? Eto, at tinapat pa talaga sa Valentine's, kumbaga. Yun nga eh. Parang alam nila na talagang gabi-gabi tayo magkasama at magkausap eh. Totoo yun. Totoo yun. Actually, totoo yun. Totoo actually, yun. mahilig kami magbigay ng progress pictures nitong civil. Yeah, tama. Tama ba? Kasi di ba nag-gym kami dalawa ni Wolf, di ba? Sabi, bro, patingin naman ang biceps mo. Ayan, daily yan. Nagsisendan kami ng mga pictures sa isa't isa. Pero yun nga, habang hindi pa nagsisimula itong game na to, syempre, dyan sa comment section, i-type nyo na yan kung sino ba talaga ang gusto nyo manalo. Is it gonna be Oasis Gaming or NAOS Esports? Kasi for me, medyo mahirap pa sa akin kung sino bang pwedeng manalo dito eh. Pero itatanong ko sa iyo, Wolf, yung pinakamahirap na question, sino sa tingin mo ang mananalo? Napakahirap. I think, parang parang yung kakaibang change dito sa side ng Oasis Gaming baka maging masyadong mahirap. So especially with the introduction of dubstep, alam naman natin na maaasahan. Pero kung usapang parang sino ba yung mas madaming oras na kinailangan na gamitin para ma-develop yung kanilang chemistry, baka sa NAOS muna ang tingin ko dito. Especially kasi start with the Icebox. Okay. So ayun, yan ang tingin ko. Okay, yung sa NAOS. Ako kasi tinitignan ko yung roster eh. Kung baga, ang NAOS Esports kasi si Mojer bumalik. Tapos may bagong isa si Eman. So in terms of adjustment, I have a feeling na mas madadili ng Oasis Gaming sa pag-adjust. Dahil isa lang naman yung pinalitan eh. At saka kahit si Mojer bumalik lang sa NAOS Esports. Dalawa pa rin silang pinalitan, dalawa pa rin na magbabago yung plays nila. At saka dalawang integral part ng NAOS Esports yung nawala.
which is si Tesseract at saka si Wit. So this is gonna be really interesting match between these two teams nga. And for me, habang nangyayari yun, big shoutouts nga pala kay Pico, ayun, na nasa likod ko na kumakahol ngayon. Kung ako sa'yo, manahimik ka muna Pico, mamaya na yan. Kasi nga itong dalawang teams na to, balita ako, kakahulan yung isa't isa, lalo na pag nilabas yung Trailblazer Sky. Ay, excited na ako sa tunay na mga pagkahol ng mga players natin eventually. Ganun na, kumapunta pa sa ganun ng mga players natin ngayon. Sir Villa, talagang friendly pa rin ang mga banters na naririnig natin. No? Nagkakahulan na rin ba mga players natin? Speaking of kahulan, grabe yung pagbabanter ng NAOS Esports and Ways Gaming sa Twitter, exactly. di ba? Okay. Di ba? Yung parang find the NAOS Esports logo, yung mga tipong ganun. Ganun ginagawa nga ng Ways Gaming. Pero ayun nga, dito nga natin makikita yung pinakamatinding rivalry sa Pilipinas, which is yung opening match nga natin. Kumbaga, nakikita na natin, ito ang top 1 and top 2 sa buong Pilipinas, alam na natin yan. Nakikita rin natin na ang Oasis Gaming, of course, nag-champion sila sa mga tournaments. Ang NAOS Esports, talagang nakuha nila yung streak, yung winning streak kumbaga sa VCTPH. They have the trophies already, and it's really up to them kung paano nila i-keep yung trophy na yun sa kanila at hindi na ibibigay sa iba. Kasi masakit yun pag napunta ka sa iba. Ay, talaga ba? No comment mga pare, kasi ang Valentine's Day dapat ay i-celebrate ng masaya kahit anong nangyari dahil nandito tayo sa VCT para Exactly. Kumbaga sa sa baso ko ngayon nakalagay you and me forever. Yan. Mahal na mahal kita, tandaan mo. Araw ng puso, buong puso ko ibibigay ko sa iyo at buong puso natin ibibigay nga sa mga dalawang teams natin kung paano ba natin gagawin to. Pero ito, Wolf, syempre balita ko ang Icebox kasi. Okay, syempre iniba yan di ba? Iniba yan Yung crate sabi naakyat na di ba? Yung ebot, yung tube, may butas na May butas na, kumbaga may pwede ka nang sumilip, pwede ka nang sumilip dun sa gitna. Pwede ka rin silipin, kumbaga, kasi nga yung pagpasok. And actually, kung ako lang tatanungin, parang yung Icebox parang mas lumapit siya sa parang feels ng Ascent. Ewan ko ba't ganun yung na-feel ko. Pero siguro dahil isa lang yung passage dun sa mid, parang ganun. Parang, sa may boiler. Mas naging lang siya, parang mas, I guess, standard. Parang ganun. Parang mas tumanda siya na mapa, which I kind of feel na maganda. Kaya nag-aalaw na yung mga agents, like, I think yung Cypher, ilang beses ko nakita dun sa open qualifiers, sobrang viable na dun sa position na yun. So kumbaga, sa madaling salita, pwede natin sabihin na mas naging parang standard na parang balanced. Balanced. Mas naging parang balance na siya, kumbaga, tulad nga sila sabi mo. Pero tingnan natin kasi syempre, kumbaga, wala pa yung inaantay pa natin yung mga biggest na tournaments talaga. Syempre, andyan yung Pacific, of course, andyan yung mga kung ano-ano pa, yung kick-off nga, yung Champions, yung Masters. Doon din natin makikita kung ano bang klaseng mga potential. At yung mga standard pick na pwede nilang piliin dito. Ano ba? Like, sobrang tagal natin hindi nakita yung Icebox, di ba? So, pareho lang din ba yung mga gagamitin nilang agents? Are we gonna get to see a Chamber or a Viper or a Harbor? Kasi back then, talagang walang ginawa ang DRX kung hindi mag-Harbor din talaga sa Icebox. Kung paano yung ginawa nila sa Icebox, yun din yung ginawa nila sa Pearl. Basta kumbaga ganun. So is it gonna be a double controller or standard pick like kunyari, Jet, Reyna, ganyan, kung ano-ano lang. Nasa sa kanila, Sova as well. Pero ito nga pala, ang si Wolf, siya ang Reyna ng Naspi. Reyna ng Naspi? Oo, ang binangon at breach. Pero when it comes to Icebox, sakto na mention mo about dun sa double controller. Parang so far nakita natin dun sa results ng open qualifier, mas madali talaga yung pag-double controller on Icebox. Lalo na pag mix and match mo. Then, pwede mo nang i-utilize yung second control mo. Kunwari, nag-Viper, parang lurk and anti-lurk. Para siyang, hindi mo na kailangan ng Sentinel because of that.
Yes, that's true. Which is, hindi naman talaga yung ginagawa nga nila minsan, di ba? Which is, of course, a Viper, sige, mag-wall ka dyan. If ever gonna execute sa B, of course, Viper will wall mid, tapos biglang si Harbor magkunyari, he's gonna use his skills para makapasok nga yung mga ibang agents sa loob ng B. Then after that, tamang post plant na lang. At in terms of global map control, if ever gonna use a Viper here in Icebox, that is a really good pick nga na gagawin mo. If ever magkakaroon tayo ng isang sentinel, siguro a killjoy siguro, pwede nga natin ipasok yan. Pero of course, pwedeng hindi, kasi nga you have that Viper anyway, so pwede mo ipasok dyan. Syempre, andyan si Jet Reyna and Sova, or siguro ipasok natin yung kahit anong agent na merong crowd control, superior map control and crowd control as well, para mas mahirapan natin talaga yung mga kalaban natin na mag-defend ng site, or probably makapag-retake tayo ng sobrang ayos nga sa loob ng isang site. Pero syempre, pagdating naman dito sa Icebox nga, kumbaga sa ligawan, ito yung talking stage 'di ba? Dito kayo magpapakilala. Ako nga pala si Dubstep from Oasis. Ako nga pala si yung bago ng si Mojer tsaka si Eman. Eman. Di ba? Kami nga pala yung bago ng NAOS Esports. So magpapakilala kami, ipapakita namin kung saan kami gawa. Yeah. And I think yung kami naman magpapakilala. Ako nga pala si Wolf mula sa Binangonan at si Vil mula sa Marikina. Nevertheless, Eastern represent. Eastern represent. Bro. Siguro ang exciting na makita is paano nila gagamitin yung I guess yung mag-a-adjust pa sila sa kanilang usual na roles kumbaga before, and now it will be changing for sure kasi ibang dynamic basta bago team. Hindi naman siya basta-bastang kinuha mo lang talaga yung player because of the previous role na meron siya, but more like paano mo siya i-utilize dun sa team. So sobrang excited ako makita yung dynamic dito with specifically sa NAOS with Papi Chulo tas with Eman in there. Pero ito, may dito nga din talaga natin may utilize yung mga tropa natin dito kasi balita ko nga syempre dito sa mapa na to Wolf, dadaan tayo sa butas ng Karayom. Napakadami nating pwedeng kalabanin. Meron tayong 10 teams. So ang isang team meron silang maximum of 9 games sa tama ba? 9 series? 9 series. I think so. Kung nagbabase sa tamang math natin. Pwede yun, man. Tama. Kung hindi, edi sorry. 'Di ba? Ganun lang 'yun. Pero ayun nga, so madami silang mga kalaban, madami silang mga experience na makukuha, and dito natin makikita kung paano ba nila may elevate ang PH scene. Kasi syempre, saan ba magsisimula ang malalakas? Syempre dito muna sa mga bansa natin, 'di ba? Pagkatapos noon kukunin natin yung buong Pacific, 'di ba? Pagkatapos yun, buong mundo na yung kukunin natin, 'di ba? Dapat Pilipinas lang ang nandun. VCT Masters Manila. Yan ang aantayin natin, mga tropa. Ay, nako. Parang sobrang ganda nung pagka-hype natin kasi sobrang craving tayo sa sa mga LAN events. Katulad nung recently na nakita natin, imagine mo, hindi pa ganoon kadami yung mga matches na pinapanood natin, madami na agad yung mga nanonood. At balita ko doon ka, Sir Vil. Saan? Doon sa most recent LAN event natin, which really excites us so much sa mga paparating na mga LAN events. Syempre yung mga LAN events na yan, yun talaga yung nagki-crave talaga tayo dyan. Pero syempre ang ultimate question na Sir Wolf, syempre ngayon lang tayo nagkasama. Ano ba ang tunay na bangbang? Ang tunay na bangbang. Ano ang tunay na bangbang? Naka-zoom natin. Ang tunay na bangbang ay nasa puso. Ay, nasa puso natin lahat. Kasi balita ko, Sir Wolf, may laro daw ang GEEK fa mamaya. Ano masasabi mo doon, boss? Ay, alam mo na, feels like home. Once a geek, always a fam. Yan ang kanilang tagline. Tama dyan. Maganda. Alam mo, ang Geek Fam ay isang sikat na organisasyon. Hindi lang sa Pilipinas. Hindi lang sa Pilipinas. Hindi lang din sa
larangan nating Valorant. Oo, di ba? Kung saan-saan pa sila. Pero yun nga, habang nangyayari yun, kailangan muna sila pumasok dito sa mundo ng laban na to. Dahil makikita natin si Tropang Raze. Mojer with a Raze, which is last year. Alam mo ba, Kuya Wolf, na si Mojer, kung baga out of 10 games, 9 doon o 10 doon ay Raze. So talagang, kung baga, for NAOS Esports, nadagdagan mo pa ng isang hard hitter na ilalabas mo nga si Mojer. So mas magiging matindi yung pushing capability nila at Oasis Gaming. Feeling ko narinig nila ako kanina eh. Kung ano yung sinabi ko, ito yung pinili nila eh. Literal na yan ang kanilang composition. Ang siguro na magugulat ang mga can very remember nung last year dun sa first split din natin na napapanood natin yung mga teams na successful sa Icebox double controller sila, but there are also teams na kapag nag-deploy sila ng double duelist, especially itong Jetless Raze, na they take advantage nila yung possible na verticality and maneuverability dito sa Icebox. At alam naman natin, Icebox relatively bigger map, taking space kailangan mo talaga gawin as soon as possible. It could work, pero alam natin, ito yung comp na nakikita nyo ngayon na mas madaling i-execute, the double controller setup. Ito yung control nga na pwede natin nga ipakita. Ito yung agent composition nila na gagamitin nila at si Raze nila ka mag-isa dito sa laban na to. Pero bago mangyari ang lahat, ito muna yung mga gagamitin nga nila, Bessie. Siyempre, nandyan si Moira de la Turret, di ba? Mainit na. Balita ko si Boombot Blanc, nandyan na rin eh. Pinost ko yun eh. Grabe, 5v1 ang labanan, Bes. Napakatindi, Wolf, 5v1 si Raze versus everyone. Ganyan na ngayon talaga. Ayun na, unti-unti na siya dumadating kanyang mga race back. Wala. Medyo, na-traffic sa EDSA eh. Ano ba, Wednesday ngayon, di ba? Siyempre, maraming taong nasa labas. Kaya siyempre, isa-isa lang silang... May event eh. May event ngayon eh, no? Para special na something yung araw na ito. Ash Wednesday. Tama. Ano pa ba? Birthday ng Niin. Birthday ni tsaka ni... Birthday ni In, di ba? Kahapon ata, man. Kahapon ba yan? Ni Juan Ponce Enrile. 100 years old na siya, JPE. Ang tindi. Isipin mo, nas na una pa si Juan Ponce Enrile kaysa sa ketchup. Tama. Sa banana ketchup. Sa banana ketchup, mas nauna pa siya kay Queen Elizabeth. Panis, napakatindi. Grabe, no? Lodi. Congrats sa 100k kasi balita ko yung mga nakaabot ng 100K? 100k pesos. Hindi ako bibiro, may ganung rule. Talaga? Man. Pero habang nangyayari, ito na nga yung pinapakita nga ni Sova, ni Tropang Eman, pero nga lang Marky, wala silang idea dito lang si Marky, dito lang sa may pipes. But however, it's just the players of Oasis Gaming, talaga inuunti-unti nila, pinipigilan nila, they're really trying to utilize yung double controller nila, pinapahirapan pa nila lalo na makapasok ng mga players dito ng NAOS Esports, pero yun nga lang, Savi 8K will catch 2 already, and that is huge na ginawa nga ng Oasis Gaming. Not expecting yung timing na nakita doon mula V8K. Now Kellyes will take out Jad. Now ubus na dito ang Naos. They will take out one eventually. Natry nilang likuran natin overwhelm with the cross. They know where yung ating Arbor is and they will take him out. So, nakaka-recover dito. Feel ang Naos. Magandang trade-off lang ang pinapakita nila, pero importante si Savi 8K, buhay na buhay pa. Meron pa siya mga traps if ever. Yun nga, dubstep already will catch one. Pero yun nga ang problema, si Mojo na lang mag-isa, double swing ang pinakita nila. 3K! Ang pinakita ngayon ni Savi 8K, 1-0 already. And Oasis Gaming, what a good start para sa kanila. Savi 8K, kung hindi ako nagkakamali mula January pa of last year, part of this organization, nagpapakita ng magandang timing to punish yung pagpunta ng dalawang miyembro ng NAOS doon sa may tube. Recently, nakita natin ang pag-control ng mid ay talagang kakaiba na sa ngayon. You can just like put one smoke doon sa na mag-block sa boiler and then eventually mas malaking space na nakuha mo sa mapa. Having itong killjoy sa ganitong sitwasyon ay nag-benefit sa Oasis. Of course, syempre, yan din talaga yung mga proper nga, pero habang nangyayari yun, Diyos ko! Give me the ace, pero mukhang hindi na ata mangyayari yun. Double chef and an outlaw na pinapakita nga dito ni Savi 8K. Diyos ko, umpisa pa lang, Wolf! Nagbabarila na sila, grabing matinding bakbakan nga to. At first ever sa group stage ng VCTPH, yun nga pala ang outlaw. 140 damage sa katawan yan, boss. So kahit naka-half armor meta ka, mamamatay ka pa rin dyan kahit anong gawin mo. Quickly shifting dun sa kanyang sheriff to convert for 2 more kills. Eventually 4K. Alam mo, Vil, ang pinakamalaking effect niyan, 7 ult charges na agad siya
Isa na lang, meron na siyang lockdown. Sobrang critical niyan sa first gun round. Kung sakali dito sa kanilang bonus, maybe they'll just reserve it. But no matter what happens the following round, meron kang ulti on this Killjoy. Tama, habang yun na talaga ang pinaka-nangyari nga sa'yo. Pero yung problema nga talaga si Marky mawawala. Wild Oreo stopping the push of Papi Chulo as well. Pero Dubstep, may makikita ba siya isa dito? At ito yung magiging parang change nila. Kumbaga, well, alam naman natin na si Dubstep is talagang duelist talaga ang laruan niya. Pero of course, ano ang gagamitin ng Marky? Marky back then, nagsisky din siya. Pero ito yung adjustment nila eh. Dubstep, siya na lang ang magsisova, siya na lang magiging initiator just to support yung buong teams ng Oasis Gaming para nga makakuha ng kill si Marky at yung mga iba't ibang player pa. But Ja will fall down as well, pero makapatay naman siya na isa. Pwede ito 2v3 already. Mojo low on HP. 2 versus 3 scenario. Elias nakakakuha ni isa, pero mauna mo siya Nexi, sa VK. Still good with the outlaw, nakakuha pa ng isang kill. Gets a second! Body shot na 140, masakit talaga late into this round. At siya pa ang kailangan habulin dito. Hindi pa natataga si 8K, although meron siyang light shields lang din kasi. Yeah. Pwede sila magkita. Exactly, take advantage of the classic. Oy! Yun nga, pwede siya lumipat ulit ng outlaw pero mukhang wala naman ata ang bala yun. Pero ang problema nga niya, si Eman, alam niya kung nasa ba yung mga kalaban niya at yun na nga, 2-1 already at the end of the day, good eco pa rin. Good bonus rather sa side nga ng Oasis, take it down 4. At yun nga yung gusto natin pag-usapan, di ba? With the power of an outlaw na 140 damage yun sa katawan, alam naman natin yung half armor meta, di ba? Pwede natin sabihin sa isang half, isa o dalawang beses ka lang magsisave. So that is huge already na meron kang isang barrel na 2,400 yung presyo. Tapos mapipigilan na yung ganong klaseng meta, yung ganong klaseng setup nga na pinapakita natin ngayon. And for themselves, kitang-kita natin na talagang Savvy 8K nagwawala na. Sulit na sulit ang pagkakagamit ng outlaw na yun. And for now, with a full buy para sa Oasis, tapos nabigyan pa ng access sa operator dito si Marky. Napaka-lugi ng NAOS ngayon. Only recovering one of their guns. So smart decision para sa kanila, Serville. Hindi na sila nag-overcommit. Tinanggap nila na kahit nanalo sila sa previous round, hindi ganun kaganda ekonomiya nila. They didn't buy, so magkaroon sila ng better chance sa round number 5. But for round number 4, kailangan nila ng magandang mga outplays. Better chances of winning. May kita na nga natin kung paano nila gagawin yun. Kumbaga, si Emma nasa loob na. Dito na naman sa pipes do, pero meron pa siyang katapat dun sa may kaliwa. Yun ang tanong doon. Ja, just trying to creep in. Dun nga sa loob ng start, pero ang problema, si Marky nandyan and Kelly as well, na talagang nandyan siya para mapigilan yung pagpasok ng mga kalaban nila. At lalong-lalo na, talagang mahihirapan sila kung dalawa na lang silang natitira. Nexi and Papi Chulo, paano ang gagawin nyo? Vandal on Nexi, and then Papi Chulo just a sheriff. Merong dalawang snake bite. That's the most that they can do and use sa ngayon. Sobrang little to nothing kanilang pwedeng magawa dito, Serville. Talagang miss na kita, Sir Wolf pa. Tagal natin hindi naglalaro. Baka naman, laro tayo mamaya pagkatapos nito. Aba pwede. Marky, maganda posisyon niya. Kitang-kita na sa papasok si Papi Chulo. Pero nga lang problema, nakita nga siya. At ayun na nga, nakita na siya, napatay na siya. Pero si Nexi na sobrang sexy, medyo malayo siya. Pero ang problema, si Savvy 8K nasa kanan niya, pinagbabaril, hinadukin na naman yung mukha niya. At yun na nga, 3-1 Oasis Gaming, really strong start nga. At tulad na napag-usapan natin kanina, Sir Wolf, talagang itong game number 1, itong first series ng Oasis and NAOS Esports, ito yung magbibigay ng parang kung ano ba yung mga pwedeng antayin ng mga viewers dito sa dalawang teams na to. Kumbaga, laying the foundation. Pwede ma-expect sa dalawang teams natin. Most particularly para sa roster na deploy nila ngayon sa VCT 2024 Split 1. Aggressive na pwesto mula dun sa Jet, which is going to be Marky. Pero B-side, majority of members kaya na Serville. Yeah. Pero dito naman sa side nga ng NAOS Esports, however, talagang kailangan nila makapasok dito. Ang problema kung paano sila makakapasok, I mean, yes, double duelist na nga sila, di ba? Pero hirap na hirap pa rin sila sa pag-entry dun sa tulong nga ni Kelly S. With all these skills and abilities na nilalabas nga niya. But however, Mojer, kanina lagi silang nasa A, but they need to switch it up. They need to go here and B. Pero, it's just
merong pang slow down yung mga players ng Oasis dito eh. That is the Viper's Cloud already at meron din ditong Nano Swarm. So paano nila mas mapipigilan pa ang NAOS na makapasok dito ngayon? Well, ang kailangan nilang gawin is siguro maglagay lang ng isa or dalawang tao and then just wait for the retake. I would say kasi kailangan nilang take advantage siguro doon kay Harper. Or ready, napitasan sila ng dalawa dito, Kuya Vil. At maganda na nga yun, okay yun para sa kanila. Pero ang problema nga nila, NAOS Esports, wala pang bawas kahit piso. Pero Eman, will plant the spike already. This is the counter recon nga na nilabas nila. Dalawa ang natag. Pero meron pa naman silang reckoning at meron pa silang lockdown ngayon para sila makabawi kami rin kahit papaano. Pero habang nangyayari yun, meron bang umiikot? Okay, wala. Lahat sila as nandito lang sa may bilong. Merong tao sa may yellow. At Kelly S, nasa iyo ang sagot kung paano mo sa pipigilan yung mga kalaban nyo. Wala pa nagkatap sa spike however, but Dubstep already will catch one. Pero this is Kelly S trying to secure that spike, trying to secure the defuse, but this is gonna be really hard if ever akong apat pa yung makakalaban mo. At ang dami yung pang post plan. Last player standing. At nung nilay down mo, Sir Vil, ang sitwasyon para sa Oasis na kulang sila sa utilities. Kumbaga para magkaroon ng retake at naramdaman natin talaga yon. Naubusan sila ng oras and malaking bagay na napitas din agad doon si Wild Oreo. The first salvo para doon sa side ng NAOS. Careful. Finally, isang round na masasabi natin definitely ay NAOS ang in command. Oo nga Sila yung sakto yung timing, usage of utilities perfect, ang ganda ng pag-take nila ng space, Mas maganda and nga. post-plant was perfect. At saka ito yung maganda nga sa side nga ng NAOS, di ba? Napakadami nilang pang post plan. You have the shock dart, you have that snake bite, you have that pain shell, you have that nano swarm as well. So apat si utilities dito ng NAOS Esports mapipigilin pag-defuse nga ng mga players ng Oasis Gaming. Pero hanggang kailan nila magagawa yon? Pero ito na ang tunay na barilan, Kuya Wolpa. Lahat sila may vandal na, lahat sila may bulldoggy na, at wala nang kumbaga wala nang may lamang dito. Para silang may lamang. Pantay na ang laban. Oo. Pares lamang. Nakakabahan ako sa namin. Baka may masabi Maaga pa, alas 2 pa lang, Sir Vil. Yun na nga. Paano pa kaya pag naging alas 3 to? Pero Wild Oreo, sobrang wild na to. Pero paano nila gagawin to? Pwede sila mag-triple peak if ever. Pero yun na nga yung recon bot na nilabas nila. Pero mukhang wala naman talaga makikita. Pero however, look at Nexi. Just doing Nexi things na alam naman natin na isa yan sa pinaka-deadly na lurk nga sa buong Pilipinas. Pinagawa pa rin si Mojo ngayon. Meron pang showstopper pero meron pa siya makikita dito kahit isa. Pero habang nangyayari yun, ubos na yung mga kalaban niya. Good misdirection mula dun sa NAOS. Talagang na-distract sila dun sa showstopper na halos mapigilan nila with the mollies and utilities. Pero hindi totally dun sa dalawa pang miyembro nila na nakuha ng tig-isang 30 kill. seconds left. Ngayon, lamang na lamang ang NAOS sa pagkuha ng mapa. 3 members remaining for Oasis. Nexi. Kailangan Look nila at mag-regroup. Nexi. Look at Nexi. Ito na nga sinasabi natin sa'yo, one of the deadliest lurkers sa buong Pilipinas. Ayun na nga, nakakuha siya ng opening Zayn. Sabi na, tara, mag-A tayo ngayon. Just cutting off the rotation sa ginagawa ngayon ng Oasis Gaming. But Kelly S, wala pa siyang idea. Ano ba si Nexi? Pero yun na nga, mamamatay na siya. 3v2, may long gadog pa si Eman. Yep. Do mayroong lockdown na available para kay Sabi NK. Kakasay na ngayon pero sabi mo nga may longa daw na pwedeng gamitin. Although parang ine-expect yata ito ni Sabi 8K. Hanapin niya yung angulo. Sasabay niya yung pag-pick. Makakuha siya ng isa. Makakasalo And siya they'll isa be pero... fine na mawala ng ulti. Aray ko! Buhay pa! Buhay pa! Buhay. Diyos ko! Ang layo! Hindi na nakikita yung spike man! Paano nila gagawin to? Ayun na nga! Oh my. Diyos ko! Diffuse sa mukha! Sabi ni Kelly S ngayon na kahit may Hunter's Fury sila andun sana si Mojo para i-check kung talagang pinusuan niya. Oo, pinusuan na nga. At alam ni Kelly S na mamubuhay siya kasi nalabas na yung dalawang Hunter's Fury at yung isa hindi pa at marami pa siyang buhay na mamubuhay pa siya pag tinamaan pa siya ng pinakahuling Hunter's Fury na yun. Grabe. Well, Mas grabe ka, syempre men. para sa Oasis, pero mas grabe ka pa rin, Vil. But obviously, nakita natin mula doon sa Oasis with that win. Hindi na nga, dahil marami din na naubos sa kanilang economy, magsisettle sila for utilities more than their armor. So parang obviously NAOS pa rin ang pwede natin tingnan heading to round number 7. Pero yung extra point na yun, Vil, na dapat hindi nila nakuha, ginamit nila to their advantage yung positioning nung lockdown. Kung papansin natin, hindi conventional yung paggagamit ni Savi 8K nung pwesto mismo. So ginawa niya is
nilagay niya yung lockdown dun sa my right side para hindi matuhog, kumbaga, Tama. with the Hunter's Fury. Kumbaga, hindi masulit. Tama. Kumbaga, ano ba ang uunahin mo, Sir Wolf? Yung nagde-defuse o yung buong lockdown? Exactly. Yun ano bang uunahin mo? Ano yung priority mo? Pero syempre, kailangan mong tanggalin mo muna yung lockdown para makapag-swing si Mojer. Pero habang Exactly. nangyayari yun, si Kelly trabaho lang siya, di ba? Trabahong Oo. marino lang siya. Magde-defuse lang ako. Sabi ng mama ko, defuse ko daw to eh. At yun lang yung ginawa niya. Pero in terms of Savvy 8K, look at that. 12-4. Popping off already to sa ating game number 1. Recon will be denied as well. Ito na yung Blaze na nilalabas nga ni John. Tanong kung may makikita ba. Pero alam ba niya na mayroong tao doon sa may 2F? Well, kailangan niyang i-check sa ngayon. Well, alam ng defenders na nandun siya, na papunta si Ja. Nagpatuloy ng isang blade. Natry nilang umatake with the bombot as well. Eventually, there's the lockdown. Yun na nga, kitang-kita na alam na niya dyan. Kalabanan yung dalawang ninja, mga tropa, Kakashi versus Naruto ang labanan nila. Pero ito na yung counter lockdown nga na ilalabas ngayon ni Nexi. Pero ang tanong kung may huli ba siya, meron ba? Ayun na nga, nanigas na yung kamay niya. Papasok na sila. 3 versus 3 already si Papi Chulo. May Viper Speed pa habang nangyayari si Bodger nakadalawa na. Pero hindi pa naman tapos to. Si Savvy 8K naka-isa pa, naka-wallbang pa. Pero puti kita 2v2 already. Si Papi Chulo nandun siya para makapag-Viper Speed para hindi lang din talaga makuha ng Oasis Gaming itong post-plant na to. Pero ang problema nila, si Wild Oro and Savvy 8K, alam kung nasan sila. Ang importante si Eman may recon pa. Spike planted. Snake bite. The best guess, nagpapalit ng bala sa ngayon 2v2 scenario. Tulad ng sinabi mo, Viper Spade. Pero wala sila mahanap na timing para iakyat yun. Makakuha isa, 5 HP left. Nagtanaw si Wild Oreo. Only Kaya one pa. remains. Winnable Kaya ba? pa to. Kayang-kaya to, Sir Wolf. May snake bite siya. Ang Snake tanong bite. ko, meron siyang lineup ngayon pero mukhang iniikutan na ata siya. So alam ni Papi Chulo na nag-fake yun. Tandaan nyo, first half, fake yun. Papi Chulo will get that ulo. Yung kakadalawa pa siya pero sabi 8K nakakuha sa kanya. Diyos ko, patay na, pinagpapabaril pa. Yan ang gusto ko. 'Di ba? Patay na, pinapatay mo pa. Tama na kasi ang sakit-sakit na. Sabi, kayo nagpakitang gilas bilang sa mga veterano. And one of the things na naaalala ko mula sa pinakauna pa mga edisyon ng VCT ay yung clutch jeans na meron kay David. Yung kalmado, may yung pag-strength niya dito. Ayun, no? Pag-recover, pag slight reset, kumbaga nung recoil with the Guardian. Kita-kita mo yung gigil eh. Gigil sila, Wolf Yun eh. after, yun talaga naramdaman mo. Paano yung gigil, Wolf? Wala, hindi nakatutok sa atin yung camera. Sayang, papakita ko sana eh. Ano ba naman yan? Direct? Ayos naman. Pero habang nangyayari si Marky nga sa loob na nag-brainstorm pa, dalawa makikita niya. Tatama ba? Diyos ko, walang tumama kahit isa. Nilabas yung bandal niya, nilabas si Keles at di sa kapitas ng isa. Pero meron pang tao doon sa may kaliwa. Ang nagbabantay lang sila. Keles low on HP, winolbang sa muka. 3 versus 4 already. Ja with the stinger. Tatama ba siya? Pero kailangan niya lumapit dito para mas lumakas yung damage niya. Naka-outdraw nito si Martin na sa gilid. Matataga at eventually mapapatay. This is so good. 4 versus 2 in this eco. Okay, eto na naman. Clutch Jeans. Although mapapunish ni Eman. And it's a 1v3 scenario na syempre ang NAOS ay makakapulot ng mga baril. Puso lang, Sir Wolf. Kayang-kaya pa. Hindi pa naman tapos to. Tandaan nyo na hanggat hindi pa 13, yung kakampi nyo, yung kalaban nyo, may puso pa, kaya pa. Pero Wild Oreo with a Guardian already, ang tanong kung tatama ba siya. One tap to the head, kayang-kaya, pero ang problema nga niya, sobrang low na siya. Si Papi Chulo nagpakita na kuha yung ulo niya. Eman FPS, nandyan sa harapan niya, pero sabi ni Nexi, kuya, ako na. 5-4 already now si Esports. Medyo slow start lang para sa kanila, pero importante, mahalaga. Bumabawi sila. Bawat piso ay it counts. Oo. Alam yung Tagalog. Hindi ano yan, boss. Hindi mabubuo 100 kung walang piso. Tandaan mo. Tama ka dyan. Hindi mabubuo ang 13 kung walang piso. Oo, tama. Alam mo naman, pag 8. Sigurado. Sigurado! Alam mo na natin yan. Ito na. Diyos ko, kakatapos na nung laban. Game na agad. Maglalaban na sila. Grabe, wala nang pahinga-pahinga. Diyos ko, malamig yung Icebox. Parang yung love life lang ng iba. Ba't mo ko pinapatamaan? Sorry. Gusto ko lang naman mag-cast. Sorry, akin. Aggressive flank. Tatlong members ng Oasis.
Gagamitin na Hunters. Yung nakakita ng dalawa. Confirm na dalawa. Pero nasa baba. You don't expect upstep. Gets to. Distraction is enough. Plant. Diyos Ganda ko! naman nun. Grabe naman yung Hunter Spear, Longadog ni Dab sa pinagsampal kaliwat kanan, tinamaan yung dalawa. Pero habang nangyayari sabi 8K, okay, glass cannon to. Wala siyang kahit armor, kahit piso, wild order lang ang mag-isa. Ito naman yung gagawin niya. Nakakita na naman, pero yung alam, next sila kadalawa pa. 5-5. Uy, parehas na silang lamang. Grabe, ang importante, si Dubstep nakadalawa. Diba? Tama ka dyan. Wala eh, sulit yung Longadog niya. Baga Pero ang, pwede nang- ang problema, ay okay lang pala. Kasi Oo. matagal pa naman yung lockdown ni Nexi, wag lang siya makapatay ng 4 siguro eh, no? Yun lang yun. Grabe eh. ka naman, Vil. Talagang iniisip mo ang future. Kumbaga. Oo, kailangan natin isipin yung mga future natin because the future Tama is dyan. bright, sabi nga ni Kuya Lon. Tama ka dyan. I gave for the future and the future is bright. Sim! Wala kay Marlon Marcelo. Oh. Kompleto ang weaponry para sa Oasis, including itong operator na hinawaan ni Marky. At ang kanilang desisyon, ilagay dito sa A. So far, in the past few rounds, puro A hit mula dito sa NAOS. At yan ang kanilang sasagutin. Pero habang nangyayari yun, Bessie, si Marky nandyan na, nagbabantay dun sa may 2F. Nilabas na niya yung kanyang dash, pero at least ito yung trade-off nga na pinapakita nila. Kellyas and Dubs of Power will catch 2. Kellyas as well will catch 1. Papi Chulo, the only man remaining for the side of NAOS Esports, may Viper Spit na siya. Hindi pa niya to ginagamit, kanina pa to. Pero oh, Diyos ko po, grabe naman talaga, Spider Sense ni Papi Chulo. Napakatindi, hindi niya alam, pero ang tanong ko, makukuha pa na yung spike. Diyos ko, nasa taas. Sobrang high nung spike. Oo. Masyadong high para kay Papi Chulo. Oh! Sa ngayon, kailangan niyang sumabay, Sir Vil. Diyos ko, paano niya gagawin to? Napakahirap, boss. Mission impossible. Uy, nakuha niya. So far, step 1 is good. Kailangan lumipat. Uy, 8 bullets ng Phantom, ha? 30 seconds, Vil. left. Madami-daming oras. Op, hindi siya naririnig. Diyos ko, galawang James Bond. Dalawang James Bond. Men, Mission eto impossible. Ito na. Good decision Narinig mula na. sa Oasis na hindi lumipat. Sa ngayon, di Pwede sila siya mag-reload. Oh, pwede nga siya mag-reload. Wag na, di na. Narinig din na. Nagkaalaman na. At Uy, hoy. isang bala lang daw. Tingin isa bala lang daw. Huli! Okay, reload. Nasa baba niya. Kung papatay pa, pero mukhang hindi na ata. Wild Oreo. Pinagsasapak si Papi Chulo. 6-4 already and Oasis Gaming since day 1. Talagang ayaw nila palapitin yung score sa kanila. Crucial na nakita natin mula kay Kelly. Makikita natin yan dito sa ating replay. Obviously, one pick off mula kay Ja. But crucial kay Kelly na nakakuha pa siya ng dalawa. Then obviously, Dubstep taken out. And the cross is just too much to handle. Sa time na yun, numbers disadvantage na talaga sa dulo. That's true. Wala naman tayo magagawa dyan. Nabawi na lang tayo sa next life natin ngayon. Pero sa side naman ng NAOS Esports, pwede naman sila makabawi. They have the Viper Spit, they have the Hunter Sphere, and they have that Showstopper nga ni Mojer. Pwede na lang unahan dito ni Mojer with the Showstopper para makakuha nga dito ng map control kung baga. And Papi Chulo will drop that Viper Spit para mas mahirapan pa mag-retake yung mga players nga na OAS Gaming. Yeah. Pero ang ginagawa ni Kelly S dito, inaantay lang niya na mag-Viper Spit si Papi Chulo para gamitin na yung reckoning niya para mas madali sila makapag-retake ngayon. Tama ka dyan. May lockdown din si Sabi 8K. Mukhang hindi aabot dun sa iniisip natin dito na lockdown si Nexi dahil patapos na, pero si Mojer magsisimula na with a Showstopper, confirming 1 kill and taking over dito sa side, Vil. Ayun na nga po, kung papasok na ata sila si Eman FPS, literal na barilan talaga ang gusto na, nakapitas na ng isa. Pwede kita 3v5. Pwede, ngayon, at least, alam ng NAOS Esports na nasa kanila ang bola. They have the Viper Smith, pero mukhang hindi naman ata nila gagamitin to. They have that Hunter's Fury na pwede lang pansira nga dito sa lockdown. Pwede ibabat nga ni Savi 8K. Pero habang nangyayari yun, dalawa yung tao nandito ngayon. Marky sumilip, nag-updraft, nag-dash, buhay pa. Yung Angel, hinahabol siya. Marky, tumakbo ka na. Nilabas si Shorty ng kalaban niya. Alam ni Mojer kung nasan ba siya. Pero ang problema, siya pa yung nawala. Marky, hinahabol nila. Diyos ko, mapapatay ba siya? Eman, si Silip, alam niya na meron pang tao dyan. Boy, kinakapitas na naman. Ito na, the hunt for Marky is here. Pero sabi ni Nexi, not today, baby boy. Hindi ngayon. Hindi mo oras Last ngayon. round in the half. Mamaya ka na. But Oo. this is the last round kung saan hindi ganun kaganda economy for Oasis. At ito yung crucial. Mojer deciding na talaga make the beeline papunta dun sa may likod. Tapos nakakuha sila ng connection with 2 kills. At na-deny pa yung operator na could have been a game changer dun sa last round.
At yung kaninang sinasabi natin hindi pinapalapit, well, sobrang lapit na ngayon, Will. At round number 12, the first half, the last round of the first half, napakataas ng chance na mag-6-6. Napakalakas talaga, pero paano nila gagawin to? Kasi ito yung Viper Spit nga na nilabas ng mga kalaban nila, lalong-lalo na kay Wild Oreo. Okay, wag na kayo pumasok dito sa B, pero ang problema nga nila, napakadaming tao dito nga sa may A. Dubstep, one tap to the head, pero dyan, diretso na siya with an object, and nasa likod niya yung kalaban niya! Right click sa mukha! Okay, kay Dubstep ngayon, give it the ace, ito ang sabi niya, Wild Oreo, nasa ka na ba? At yun na nga! Siya! With an entry, with a perfect entry! Naka-ace pa, Diyos ko, inubos niya yung lahat ng kalaban niya. 6-6, back to 0 tayo ngayon. Yeah. Perfect read, perfect timing mula sa side ng NAOS. Especially nakita natin mula kay Jan. Fighting yung kanyang confidence at knowing full well na hindi ganun kaganda talaga economy for NAOS. Nalagpasan nila yung napakaraming utilities at tama yung site na pinili. At the same time, tama din yung angulo na pinili papunta dun sa kaliwa after they entered. Kaya naman nakapag-farm pa ng kills doon. Si Ja, and it's a 6-6. Manila Classico talaga when it comes to Valorant. Oh, lalong-lalo na kay Ja, 'di ba? Kasi ito yung kumbaga if ever gonna check out itong si tropang Ja, Icebox talaga yung pinakamarami niyang ace talaga dito sa game na to. At ito yung isa sa pinaka-favorite map niya, ang Icebox. Kumbaga dito siya nakatira. Men, kumbaga, nagde-dinner siya sa may yellow, nagla-lunch siya sa may orange, ganun lang yun. At alam mo kung saan niluluto? Saan? Sa kitchen, sa taas lang kitchen. yan. Tama ka dyan. At mahilig siyang manood ng mga cast mo, Vil, dito sa may 2F. Ayan. Kinakabahan na ako. Baka ano pang masabi ko. Pero yung nga lang, Eman FPS will catch one already. Si Kelly S mawawala na. Pero ito yung swing na ginagawa nga ng mga kalaban nila. Back to 0 tayo ngayon. Lahat sila pantay-pantay ngayon. Pero ang problema, OAS Gaming nakapag-plant na. Okay, ang kailangan nila dito is mag-antay. May frenzy yung isa. Kailangan talagang sobrang lapit niyan. Sa V8K, one tap to the head. Papi Chulo, where's the trade? Pero Wild Oreo muna ang sisilip ngayon. Nasa kanya yung diversion na pwede nilang gawin ngayon. Mojer will catch one already. Pero meron pang 3 na kalaban nyo. One enemy 2 versus 3 remaining. scenario. Isa na lang pala ang natitira dito. Tapos naman ng page shells, Marky will take 1. But that's enough. NAOS nakahanap ng kanilang momentum mula dun sa previous rounds. At napakagandang retake despite losing yung kanilang members at the start. Shoutout nga pala sa mga nanonood sa YouTube, guys. Mga YouTubero. Kamusta nga pala kayo dyan, guys? Ayun. Shoutouts nga pala dyan. Sana masaya kayo dyan kasi kami ni Wolf masaya kami. Pero habang nangyayari yun, best, tinan mo naman, grabe, well distributed. Si Ja, Papi Chulo, Eman and Mojer, 11 ang score lahat sila. May ambag. May ambagan pala. May ambagan pala. Samantala dito sa Oasis, merong rich kid. Siya nalilipas sa lahat. 16 para kay Javi. So kailangan talagang mag-ising kahit paano na yung mga members when it comes to fragging. Kasi so far, NAOS RK yan. Oo, RK ito. Tagalasal yan eh. Taga-village. Oo, hindi lang subdivision eh. No? Village siya, may executive village pa. Pero ang problema, si Marky napakita ang ulo, nakuha agad ni Mojo yung mukha. Pero pati na 3v5 already, Pinches just delay the possible push of OAS Gaming ngayon. Pero ang problema nga nila, wala na si Marky, wala na yung iba. Si Wild Oreo na lang ang natitira, 5 pa kalaban mo. Diyos ko, paano mo gagawin to? Sama-sama pa sila. Jumping lason outlaw sa mukha. 6-8 already. Kanina, Oasis ang nananalo. Pero sabi ang NAOS, kami naman ang may oras ngayon. We back. Dahil nakapag-plant sila, meron sila ng konting leeway para bumili ng mga konting barrel. Obviously, dahil yun ay kanilang eco round, hindi sila makakaneto ng marami dito. In fact, ito si Javi will have to settle for light shields. Which is not the best scenario. At ang pinaka hindi nila magugustuhan dito is available yung ult ni Mojer. The showstopper is available at the 3rd round ng second half natin. Napakalaking game changer nito. Ay nako, game changer. Ayan, salas nga pala si SMG. Ang problema, wala na sila. Sad. Sad, no? Wala, sad no. Naghiwalay na sila. Parang parang mahirap yung na. makilala lang natin, sir. Parang yung makilala lang natin.
Pero habang nangyayari yun, sabi 8K, makakapitas na isa, Mojer biglang nawala. 5v4 already. Alarm bot, andyan siya. Wala siyang idea. May kalaban sa taas. Sabi 8K with a trade. Ja with a kill again. Pero ito ang 3v3. Ang importante, may smoker pa sila. Yung jet buhay pa. Pero si NAOS, meron silang pang anti-flank. Si Lexi nandyan na. Pero in terms of alarm bot, nandyan na nga. Nakitang-kita nila kung nasa yung mga kalaban nila. Dalawa na lang sila natira. Si Marky super low pa. Papi Chulo nandyan na. Papasok na. Okay. Kaya ba nung dalawang players ng NAOS Esports na mapigilan yung tatlong players ng UAS? Oo. Gamit yung snake bite for preemptive read. Hindi tumama yung mga bala at nasayang ang kanyang timing. Pero nandito si Ja para makakuha ng isa. This page might work. Na-recover ng isang Vandal. Naghahanap ng mga further targets. Last player standing. At nasa likuran pala ang kalaban. Oo. Akala nila nasa harap. Mahirap talaga pag nasa likod ang kalaban. Mahirap pag di mo kita. Pag di mo kita, you can see me, kung baga. Tama. Tama. Shoutouts nga pala kay John Cena. Oo. Hindi ka man namin nakikita. Ramdam naman namin. Ramdam ka namin. Ramdam, man. Pero ayun na nga, sana dumating yung oras na makapag-wrestling kami ni Wolf. Sige, Phil. Abang ako yan. Ang random, man. Pangarap ko talaga ma-wrestling ka. Ano tawag sa ultimo? Mahirap sabihin eh. Baka mawalan tayo ng trabaho pa si. The Marikina Heartbreaker. Ayan! Pwede, Pwede sa'yo, parang East Chin Music. Yan. Music. Pwede. Pwede, di ba? Pwede. Okay, tignan na natin kung paano nila gagawin to. Si Jawi na spray and pray, isa yung nakuha na. Pero meron pa siyang dash, pwede siya makabawi ngayon. Pero Diyos ko po, nabaril sa likod. Grabe naman, ang grabe yung armor ni Kelly. Sa likod, nakabang. Oo. Ayun, hindi ko pa iba. Iba yan. Pwede sabihin, sorry. Ibang laro yun. Ibang laro. Nararamdaman lang natin. Man. Pero na -1 agad yung attackers na not so good. Especially si Marky yung nakuha. Tapos hindi pa sila nakakuha talaga ng spasyo. At kahit pa gagamit sila dito ng high tide, makakapag-set up naman yung NAOS para baka ma-pitch din sila. Dito sa moment na ito, kaya nangyari. Grabe naman, Ja with a peek with a kill again. Nexi will catch one already. Muna kita 2v5. Oh my God, always gaming. Paano kayo makakapasok kung wala pang bawas sa NAOS Esports? Bawas sila sa buhay. Pero anong magagawa nyo kung lahat sila kaya pang pumatay? Pero hindi pa naman, actually, kahit 2v5, winnable yan eh. Pero ang importante, alam mo, Wolf, na hanggat hindi pa 30, kayang-kaya pa. Diba? Tama naman. Ito yung 10 seconds oras na magsi-7-9 nga. Pero madali lang mahabol yan. Kailangan nila mag-save kasi wala silang pera next round. So mamaya silang dalawa ang mag-a-anchor ngayon. Tama. Evas, para Evas. Sim. Yan ang yan ang sana matutunan ng mga viewers natin pag naglalaro sila sa kanilang mga competitive gameplay. Evas para Evas. Sim, kasi pag dire-diretso ka at hindi ka nagpreno, mahirap yan, men. Dapat, Tama, mabubunggo ka. Dapat, tulad nga nung isang video na pinost na natin, Wolf. Okay. Kung alam nyong masasaktan lang kayo, wag na kayong mag-commit. Kung alam nyong kung hindi naman kayo sigurado, wag nyo nang paasahin. Ganoon lang yun, men. Diba? Kasi mahirap yung feeling pag pinaglalaroan ka. Totoo naman. Totoo yan, men. Kung sigurado ka na, kung alam mo sa sarili mo na mahal mo siya, i-test mo yung chances mo, di ba? Pero kung may doubt ka, wag na. Wag na lang. Tigil mo na yan, men. Kasi dapat buo ang ibibigay. Oo. Buo dapat. Kasi buo. Wag durog. Oo, buo rin niya ibibigay sa iyo yung nararamdaman niya. Tapos ibibigay mo sa kanya pag-aalinlangan, doubt lang. Diba? Wow. Hindi na deserve yun. Salamat, Papa Bill. Sa iyong mga advice. Hindi na deserve yun, men. Pero ayun na nga. Kung mahal mo, bigyan mo ng skin. Di ba? Tama. Sakto. Meron tayong mga bagong skin, di ba? Yun lang yun, men. Meron pa bang Coronado? Di ba mahal mo ako, Bill? Ha? Yan. Bibigyan ka ng chicken skin.
Yan Ano ang ba? gusto. Ano ba mga skins ang gusto mo? Tigil mo. Well, tigil ka. Valorant skins. Ayan. Sige. Kwento mo yan eh. Sige, ito na. Kailangan akong bumalik dahil nagpaplano na. Ang Oasis papasok at identify. Mukhang alam ng mukhang sa sobrang tagal na magkalaro itong dalawang teams na to. Alam na yung discarte after the timeout. And Eman recovering very, very well para ma-punish dun si Marky. Punish, yun daw yung sabi niya. But FPS, super low on HP, wala silang sustain na kahit isa, pero paano nila gagawin to? Andito lahat ng mga abilities nila, nilalabas nila, pero drone muna tayo, maghahanap tayo ng mga pwede natin makalaban ngayon. Meron tao sa may baba, nakita na yung paa, Ja papasok na, pero itong wall nasa kanila, pero may showstopper pa sa mukha, tatamaan ba? Dubstep tinamaan na naman sa mukha, pero meron pa dito lang sa may maze, meron pa dito sa may taas, Diyos ko! Literal na obliterated, ubos silang lahat ngayon! 7-10 already, NAOS! Getting that first two-digit score of the game. And hopefully, siguro ma-open up to siguro ng panel natin if they hear this. Parang naramdaman ko talaga dun sa round na yun, Phil. It's more of NAOS knowing ano yung usual tendencies ng Oasis after the timeout na from Amigo. Kasi pagkakapasok nito, they know na yung may malalim lang dun sa B at parang enough na yun na confirmation na dito. Tapos umalis lang din sila agad. There was one anchor na malalim, ay malayo pala. Punishing yung lalim doon ni Marky. Tapos great post plant, retake, tingin ko nabasa ng NAOS eh. At saka sa side din naman talaga na meron silang showstopper, di ba? So alam nila na meron silang pang crowd control at if ever papasok man dito yung OAS Gaming, mapipigilan agad nila. At wala naman silang gagawin eh. Isipin mo, nag-showstopper, magdidire-diretso ko lang. Hindi men, you need to minimize the damage na makukuha nga nyo. Pero there is a reckoning already, papasok na. Ito na yung matinding entry na pinapakita ngayon ng OAS Gaming. Pero ang tanong ko hanggang saan ba to? Meron pa silang lockdown ngayon in terms of crowd control. Kumpletong-kumpleto sila. May showstop, may Hunter's Fury para si Dubstep if ever talagang makakapatay siyang isa. Pero ginamit nila yung reckoning para makapasok. Ginamit nila itong lockdown para makakuha pa ng time kahit papano. Pero habang nangyayari yun, yung dalawa nasa may likod. Hindi lang alam na si Nexi nandun lang din talaga sa likod. Pero paano gagawin ito ng OAS Gaming? Diyos ko, sinasandwich sila literal. Tatlo to, men! Great idea for the timing, pero alam din ng Oasis paano sagutin yung flank na yun from Tuna. Almost across. Very long cross. Samantala si Marky naman makakuha ng isa kay Eman. Papi Chulo trying to stop the bleeding, stem the bleeding. Pero mukhang kapos na sila sa oras. Sa ngayon, kapos na rin sa tao. Papi Chulo out. Ja, save na lang ang kanilang operator. Save na lang to, wala siyang no choice dito. Ang importante ang nasa isip ng NAOS ngayon, it took them 2 ultimates for them to get that point. At lalong-lalo na for Dubstep, you have that Hunter's Fury, yes? At yun na lang yung iisipin nila. Ang tanong kung magkakaroon ba ng lockdown itong mga players nga ng NAOS para hindi na magamit itong Hunter's Fury mamaya sa post plant. Meron ba? Si Nexi, 4 pa. Okay. So, si Dubstep, dalawa iisipin niya. Gagamitin ba natin to for post plant? Or gagamitin natin for lockdown. Yeah. Pero in terms of post plant, kumpleto nga sila, 'di ba? You have Savvy, you have Marky, you have Savvy, Wild Oreo and Dubstep para matindi yung post plant ay yung post plant nga na nasa isip nyo. But Marky with a Blaze Storm already, pwede ba siya mag-updraft dito for him to take down Mojer. Pero right now, antayin mo na lang muna nila mawala itong mga smoke na to. Pero Marky, just ko, tumatanong-tanong pa dyan naman talaga makakakuha ng isa. Men, matinding divergence sa pinapakita nila. Ang ganda nung almost parang long range na double peak na meron silang connection doon. Ginamit yung satchel just to find a better angle. Tapos tingnan mo yung immediate na ginawa ng NAOS. Pagkatapos sila makuha ng isang peak, alam na nila, okay, switch tayo dun sa kabila. And knowing, reading, after nung nilabas yung cloud na yun, alam nila, nako, surely be hit na to mula sa Oasis. Pero ito na, Wild Oreo nandyan, Nexi, sumilip pa, dalawa agad na nakuha niya. Putik ito, 4v2, oh my God, napakalungkot nito, napakasakit nito sa ngayon na Oasis Gaming. Pero right now, si Mojer low in HP, pwede siya mag-first contact or siguro kung paano ba yung gagawin niya para makakuha dito ng mga kills or probably yung information lang kung nasan ba sila. Pero ang importante, si Papi Chulo nag-iingay. Alam nila na merong tao sa Snowman, talaga nagbibait lang sila para mag-push yung iba. Snakebite, vulnerable ka. Diyos ko, Papi Chulo, pag nagpakita ka dalawa ngayon, makikita mo, nice bait by Papi Chulo para mag-push in yung isa. Pero Dubstep, yung Tito, mag-isa. Na. Magic hugot. Nakakisa, pero hindi makakadalawa. That's it.
11 points para sa NAOS. Grabe yung ginawa doon ni Nexy. Siya talaga Oo. ang nagligtas. Although, makikita natin sa una. Ay, ito pala. Wala na. Pinakita na yung Nexy eventually. Player standing. That bait that you mentioned, great comms and great planning Oo. mula dito sa side ng NAOS, man. Tama. Good bait by Papi Chulo para makakuha nga dito ng opening si Ja. Di ba? Kasi syempre iisipin mo baka si Papi Chulo lang dyan. So Kelly S took the risk na sumilip, pero wala siyang idea si Ja pala nasa taas. 8-11 already. And in terms of who got Ay, Wolf, talagang ayan yung mga nasa isip natin ngayon. ay, oo Sa- naman. yun talaga yung mga diba? inaantay natin ngayon. Pero Diba? grabe naman si Ja. Wala silang idea na nasa taas na siya. Nakabilis pa siya ng isa. Diyos ko, Mojer, inubos nila. The clean-up crew of NAOS Esports is here. At napakatindi kasi buy round to ng Oasis Gaming. Yung mga vandal na drop lahat. Papi Chulo, wala siyang ginawa kung hindi tumalon. This might be it. Ito na ata yung half defining the round. Kasi yung ginawa doon ni Ja, sobrang ganda ng timing. And the thing is, Oasis, hindi yun yung in-expect nilang possible na aggression. Especially kasi late into the rounds na eh. Parang bihira may gumawa ng ganong klaseng decision. At nag-pay off yun ng sobra. Kasi nakatatlo agad sila tapos talagang nagulo na yung formation na gustong gawin na Oasis. There was no way for them to enter the site anymore gamit yung utilities, gamit yung teamwork kasi nagulo na nga yung kanilang formation. Wild Oreo, meron siyang Viper's Pit. Ang problema, merong Hunter's Fury, there's the Recon at yun na nga, huli ka! Huli ka, Balbon! boy! PB1, Wild Oreo, Snakebite to delay. Emma nasa taas niya. Paano nila gagawin to? Marami pa silang pera. Yung dalawang Snakebite nila basta. And that is the wide swing by Papi Chulo. Ginamitan ng edad. Ginamitan Tandaan ng edad nyo, talaga, men. age is just a number. Edad lang ang nadadagdagan. Alabaw lang ang tumatanda, Phil. Yan ang tandaan nyo. Sabi nga ni Jim, ni Borkum, basta handa ako madapa, basta ikaw yung lupa. Ang sabi ni Kuya Bill, handa akong tumira sa kanal. G ka ba dun, mahal? Tama ka dyan. Papa Bill. I love it. I Mas love mahal our kita. hearing. Oh. Oh, Sana all. Sana true. yeah. Sana. Sana true. Wala. Napakaraming utilities dito, Sir Bill, na NAOS on this match point round for them. At sa kabila, bukod sa hindi ganun kaganda yung kanilang utilities, yung kanilang weaponry, kapos din sila sa mga crucial na ultimates. Pero meron pa rin silang Viper's Pit. And every time that's available, there's a chance. Kaso lockdown, kakaharapin nila, pati na rin ang Hunter's Fury men. Pero habang nangyayari ito na ngayon, nasa loob, Diyos ko, si Marky biglang natunaw. Pero here comes, biglang nawala rin talaga yung pag-showstopper ni Mojer ngayon. Okay, ito yung spasyo nga para sa kanila. May ma-retain ba? Pero mukhang wala naman ata. Lahat sila nasa labas. Pero oo, may retain na isa. Pero sino ba yun? Dubstep! Ja! Diyos ko! Pinakita agad yung operator niya. Sinampal sa mukha ni Dubstep ngayon. 4v3 already. Okay, kaya pa. May puso pa. May Viper's Pit pa. Break, kailan mo ilalabas itong Viper's Pit mo. Pero habang nangyayari yon, paano nila mapipigilan to the fact na meron silang Hunter's Fury na pagde-delay ng pupush ng mga kalaban nila. Pero si Ja, maganda ang posisyon niya. Inaantay niya na baka may mag-push din lang dito sa may area na to. Pero mukhang wala naman ata. Viper's Pit already, Wolf. Okay. And good timing din ng high tide para i-set up to. At yun na yung vision doon kay Ja. Yung try niya na manggaling talaga sa pinakalikod sa ngayon. Still looking for an entry point. Check muna kung may mga lurk sa 2 versus 3 scenario. Na to be fair, NAOS can afford to lose. Malayo pa yung hahabulin ng Oasis. Papi Chulo! Papi Chulo Wala. is down. Oh, Ja, lumilipat. Hindi ito naman. Pero yun nga lang, importante. Yun ang pinagsasapak si Ja. Napakasakit nga nun. Okay. Pwede pa makabawi yung Oasis game. May reckoning, may reckoning pa si si Kelly S. Tsaka may Hunter's Fury pa si Dubs. Kasi inaantay lang niya na ilabas lang din nila yung mga utilities nila. Pero Eman, if ever nga na maghampasan si Eman tsaka si Dubstep ng long kadog dito, pwede pa. Laking bagay na may Hunter's Fury for both teams. Hindi kinailangan para dun sa Killjoy ult kanina. And katulad ng sinabi natin, round na pwede nga namang matalo ang NAOS. They can afford it. At ngayon, na pigilan na yung fast push nila.
Uy! prevent yung usual na ginagawa ni Ja. Pero ito Ano lang, kailangan mo pigilan yung aggression nga ni Ja dito, pero yung reckoning muna para makapasok nga yung iba. Okay, mamba out na sila, mamaya na tayo bumawi, retake na lang tayo dito pare. Si Papi Chulo at least meron siyang judge ngayon, pwede siya makapasok if ever kung paano nila gagawin to. Ang importante rin, Bessie, pwedeng mag-Viper split si Papi Chulo sa loob ng isang site kasi wala na silang reckoning ngayon. Nilabas din nila yung Hunter's Fury for them to get that delay na pagpasok nga ng mga kalaban nila. Pero ito na, Dubs are gonna plant a spike already, pwede sila mag-mamba out, may Hunter's Fury sila, may Snakebite, wala na, pero importante may Shock Dart din si Dubsep in terms of post-plant, kayang-kaya pa. At kung ikaw ang NAOS, gusto mo pa bang mag-retake sa ngayon? The answer is yes, eto na. Eto na ang kanilang execute. Execute dun sa may kanan, sa kaliwa yung dalawang miyembro ng NAOS. Prevent is push, good high tide once again. Wild Oreo for one. Uy! Kaso nakakuha ng tatlo. Etong si Wild Oreo. Dry pick malala, men. Oh, men. Nag-dry pick yung tatlong players ng NAOS dito kay Wild Oreo. I mean, gustong-gusto nila sobra, men. Gustong-gusto nila mapatay si Wild Oreo na talaga ang gagawin lang ng Wild Oreo is mag-antay. Diyos ko, Valorant Got Talent ang nangyari. VGT. One enemy remaining. I think the decision para sa NAOS, pwede kasing ibigay nila yun after ng paggamit nila ng Hunter's Fury na nag-failin. Malayo kanina ang hinahabol ng Oasis, pero ngayon abot kamay na talaga. Abot kamay. Tama ka dyan. Mali, pero pwede na. Hawak kamay nga pala yun. Pero yun nga, match point na NAOS. Itong timeout nila, napakalaki para sa kanila. Kailangan nila ma-close out to kasi kung hindi, pupunta sila sa timeout. I mean, hindi, sorry. OT. If ever matalo sila dito, lalabanan nila ng 11-12 na meron silang barrel. So pwede tayo makakita dito ng 13-11 or 12-12. Yep. Lalabanan ng NAOS ang Oasis Gaming na may pera ang Oasis all throughout hanggang mag-overtime. Correct. Which is alam naman natin na as viewers, as casters, gustong-gusto natin yan. Pero as players, they wanna finish it as soon as possible. Wait lang. Gusto natin yung yung matagal? Si Ray Ray lang yan, men. Labas ako dyan. Alabas ka ba doon? Balita ko, wala. ikaw ang paborito niyang kasabay sa mga ganun eh. Sa mga long bonding, ganun. Sa totoo nga. Building Pero, chemistry. Diyos ko, Hunter's Fury already kasi nga tinamaan ng Recon Bolt yung isa ng Aldron pala. Pero Dubsep lang tinamaan dito. I mean, meron siya nabawasan pero wala siya napatay kahit isa. Marky nasa loob na. Wild Oreo nakapatay ng dalawa. Pero Diyos ko, paano nila gagawin to? Si Papi Chudo lang mag-isa, naka-sheriff pa siya. Paano niya to, men? 1v4 to. One tap to the head. Mangyayari ata yun pero mukhang hindi naman ata. Sabi 8K, pinagsasapak na naman si Papi Chulo ngayon. 12-11 at sabi ng NAOS, tara, tapusin na natin to. May pera na tayo ngayon. At sabi ng Oasis Gaming, tara, mag-OT tayo. Kasi si Ray Ray, yung panel ngayon. Tama ka dyan. Last round ng regulation. No matter what happens, makikita natin kung sino ba ang makakuha ng Game 1 victory. Ang Sino pwede nating, I'm looking at the orbs at mukhang malayo pa yung mga teams. Ang pinakamalapit na si Marky, which is not really yung hinahanap mo. Wild or yung pinakamalapit na interestingly na back-to-back 3K siya, kaya mas lumapit siya dun sa kanyang ult sa ngayon. Could be crucial. They might even look to secure yung orb na yan. Pwede mangyari nga yun pero nagkita yung dalawang Aldron ngayon. Okay. It's a make or break dito sa round na to. Kung ano mang mangyari, tapos na ba o meron pang isa? Si Marky nasa loob niya. Kung anong ginawa niya dun sa last few rounds, inuulit-ulit lang niya. Pero ang tanong ko, nabasa na ba ng mga kalaban nila? Kasi nga si Eman na next nakapatay na. Diyos ko, ang problema. Si Marky lang mag-isa. 1v3 to best. Nilabas sa Blade Sword niya. Tatlo pa kalaban niya. Nasaan ba sila? Wala siyang ka-idea kahit isa. Pero si Cha magpapakita ata and a swing and a kill. Now si Sports gets game number 1. At Diyos ko, ayun na nga. Tapos na ang laban. Napakagad ng recovery mula doon sa side ng NAOS. Sila yung nagsistruggle dun sa first few rounds. Nakahanap sila ng mga tamang rounds to win, yung mga, lalo yung mga, some of the ecos, I think may isang beses lang pala. And then eventually, nag-ramp up na sila pagdating dun sa may second half kung saan mas na-secure na nga nila yung pagkakapanalo. Almost nakakahabol na dun ang Oasis, but now proving na maganda yung read nila off of the timeout plays
that we saw from Oasis. Happy Valentine's sa imong tanan sa mga nanonood dyan. Pero ayun na nga, diba? Talaga napakainit nga nitong game na to. Umabot pa tayo sa punto na kala BAIS Gaming yung mananalo. Pero hanggang sa dulo, pinakita ng NAOS Esports yung mga katandaan nila. Tama. Mga moves no? Oo! Alam mo, tandaan mo kumbaga, nagpapainit lang kasi sila. Ayan, ganun na sa isip nila. Pero at least, dito sa game number 1, yes, NAOS ang nakakuha. Pero ano ba ang mangyayari sa game number 2? TBH? TBH, Wow, TBH, wow. Ito TBH, bro. I'm expecting a game number 3. Napupunta tayo sa sa... Ano yung last map? It was Sunset. Sunset, ayun, Sunset. Pupunta tayo sa bahay ni Tuko. At alam mo, ako kung tatanungin, alam ko na agad na mag-game 3 to. Rotation pa lang ng casters, alam ko na eh. So, it's just how it is. It is what it is. Ako talaga ang kadate mo ngayong Valentine's Bill. That's just how it is. Oh, yun nga eh. Kaya nga si May, wala na talaga eh. Pero ayun na nga, Wolf, kahit anong mangyari, tandaan mo, mahal kita. Pero habang nangyayari to, itong dalawang teams na to, talagang ito yung top 2 teams ng buong Pilipinas. Okay, sabihin na natin na in terms of statistics, in terms of rankings, silang dalawa talaga ang naglalabanan. And in terms of trophies and awards, lamang ang NAOS so far sa VCTPH. At ngayon, kitang-kita naman natin, Mojo popping off, being the MVP of the game. Yep. At napaka-crucial nung second half para sa kanya kasi siya din talaga yung nag-lead nung maraming frags doon. If you remember, round number 3, meron agad siyang showstopper in the second half. Pwede mo rin naman yung sabihin kay 8K kung saan siya naman ang magandang simula para sa Oasis. Very instrumental dun sa first few round wins. Pati na rin yung way niya na mag-clutch ng mga rounds, win yung mga moments na talagang magkakaroon ng bonus na points na puntos ito nga Oasis just because of his clutch. Eventually si Wild Oreo nakahanap na rin ng steam dun sa dulo. But overall, ito yung mga notable na mga players dun sa nakaraang laban. Ay, nako. Panotable. Notable. Oo, Tama. pero habang nangyayari yun na nga, kitang-kita na NAOS Esports, sila yung mananalo ngayon. 13-11 already. At saka ito talagang napuno tayo sa back to zero kasi 6-6 yung first half nga natin eh. At kitang-kita rin natin kung paano nag-pop off si Savi. Di ba? Umabot sa punto. Ano score niya, men? 16 something. Tapos yung mga kampi niya, mga 9, ganon. Oo, 8 yung kasunod. Oo, Kumbaga, men. doble. Kumbaga, sabi mo nga, rich kid sa village. Oo, umiinom ng gatas paggabi. Ganun yun eh. Wala eh. Hindi natin alam yun kasi di tayo ganun eh. Mababait tayong mga tao eh. Pero habang nangyayari yun, mga tropa, mga kaibigan ko, ang Oasis Gaming, hindi pa naman tapos to. Pwede pa sila makabawi later on. Pagdating nga sa game number 2 natin, pwede nating sabihin na, okay, for now, Esports, alam naman natin na ito talaga yung pinaka-favorite na mapa ni Ja. Alam naman natin na ever since 2022, 2021, nagpa-pop off siya dito at saka sila Papi Shulo as well. Mojo na nilagay nila para sa kanila, which will give them that much of a firepower para nga sa kanila for them being aggressive. Kung baga, mas na-complement yung NAOS Esports sa pagiging aggressive nila because of Mojo. Yep. And then opposite end, ito naman si nagbibigay ng bonus na mga routes for them. Parang almost unwinnable routes every na babalik para sa kanila, which is sobrang critical. Pero sa dulo kasi, nakita natin ng second half, Ja as well as Mojo really took over din sa kanila. What an ace from Ja. Ayun nga, diba? Kitang-kita naman natin itong mga tropa natin sa Oasis, ang tropa natin sa NAOS na kung paano ba nila dinepensahan itong buong mapa na to. Well, ang importante, kitang-kita natin na dun sa first half na 6-6, dun pa lang talagang pantay lang sila eh. And in terms of experience, they have this combined years of experience already para mapakita nga talaga sa nila sa isa't isa kung sino talaga ang deserving sa top spot dito. At uulitin ko, itong first match natin ngayon, itong first series natin ngayon, this will leave their first impression sa mga susunod na araw. And if ever manalo ka dito, at least goods ka.
'di ba? Okay, maganda ang simula ng Valentine sa Oo. VCT kasi panalo tayo, 'di ba? Pero sabi ng OAS Gaming, mahilig sila sa sa reverse sweep sa reverse comeback Ang tanong Okay. kung ano naman Okay. talaga ang mangyayari doon. Pero syempre, we're gonna get to see yung game number 2 after a very very short break. Ako nga pala si Phil, kasama ko si Kaisam Ibes. See you later.
Nagbabalik ang inyong mga tagapag-ulat ng malupit na galawan dito syempre sa VCT 2024. Ako nga pala si Wolf. Kasama ko si Justin. What's good? What's good? Okay lang ako, tropa. Pero yun nga, kasama ko si tropang Wingman. Anong mga sabi mo, Wingman? Okay, yun daw sabi niya. Pero ayun na nga, habang nangyayari to, syempre, a big shoutouts muna sa ating mga sponsors. Maraming salamat dahil without you guys, this event won't be possible. Syempre, unang-una kami si Global is official tournament organizer for the 2024 VALORANT Challengers Philippines presented by PPG, and tayo ay nagbabalik, the largest multi-game esports league in the country. Yup, and syempre maraming salamat sa ating super app, ang Grab. Score Grab's lowest prices ever with up to 15% cheaper fares on Grab Car Saver. Delivery fees as low as 15 pesos with Grab Food Saver delivery, by the way, ginawa ko kanina. And thousands of budget-friendly meals as low as 99 pesos with Grab Food Saver meals. Grabe man, hindi man lang umabot ng 100. Pero syempre, last but not least, this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusements Board. Ang dami nating tropa dyan. Shoutouts nga pala kay Miss Cynthia. Pero habang nangyayari yon mga tropa, talagang ito na yung inaantay natin. Game number 2. 2-0 ba o 1-1 ang ipapakita nila? Hanggang doon na lang ba o mapupunta tayo sa game number 3, which is Sunset. Which is apparently bahay nung tatay nito. Tama. Tatay ba niyan o tropa lang? Tropa lang na yun, man. Tropa Ewan ko, feeling ko tatay na yun. Wala eh. Minsan nga tawag ko siya daddy. Pero habang sisimula na tayo, boss. Diyos ko, kakainom ko lang ng kape. Game to na eh. Mag-alas 3 namin eh. Tag-alas 3 na bigla eh. Oo, yun na nga. Kanina alas 2 lang, ngayong alas 3 na. Pero ito ang importante, ang mahalaga. Talagang sobrang dikit nung laban nila. Kumbaga, El Clasico, men. Diyos ko, parang binuo tong VCT na talagang ito yung mapapanood natin. At lalong-lalo na, mamaya, balita ko, nandyan yung mga tropa natin, yung mga The BAIS, tsaka yung mga Valhalla, ang tunay na magsasaka. Oo. Very exciting of course. Pero syempre, huwag tayong tumalon dyan. Ito muna tayo dito at the moment. Kumbaga, merong benefit ka, Kuya Vil, na mapanood natin agad yung NAOS versus Oasis na one of the, well, let's just say, Manila Classico nga pag sa larang Valorant. Pero in a way, parang hindi na natin sila makikita sa playoffs pa kung sakalin, kung makikita man sila. So, i-treasure natin itong bakbakan na to. Heading to split. Kumbaga, di ba lahat sila magkakalaban, di ba? Maglalaro sila isa-isa. Di ba? Tama. Ito yung first time na makakalaban nila. Later on, we're gonna get to see kung dalawang beses ba sila magkikita ang OAS gaming analysis. Kasi di ba parang nagkakaroon tayo ng gano'n, di ba? Dalawang beses nakikita yung dalawang teams. Parang uulitin. Double. Dalawang group stage kung baga. Tama. Pero ayun na nga, split muna. Alam mo ba dati? Ang OAS gaming analysis esports dito, minsan kasi hindi ka na naglalagay ng Sentinel eh. Pero ngayon, the fact na nandito na si tropang Cypher Elite na yung trip war niya binago na, di ba? Pag natamaan ka ng trip war, hindi pa masisira yung trip war. Tama. Oo. Malakas ang trip talaga. Oo, yun yung trip niya eh. No? Pangit ang trip ni Cypher eh. Pero ayun na nga. Pagkakampi mo, maganda trip. Oo. At saka maganda yan. Kasi nga, alam naman natin kung gaano kanipis yung entry point sa B tsaka sa A, di ba? So talagang maganda yung trip ni Cypher dyan kung paano ba yung gagawin niya. And in terms of superior map control, lumabas na si Tropang Jaya. Si Astra, nilabas na. Wala na bang pag-ibig? Yan ang tanong. Iba yung kanta. Yung kanta namin. Shoutouts nga pala kay Tropang Jaya. Oo. Na ang kakantayin saya-saya. daw ni Ray Ray mamaya ang kanta ni Na Jaya. bang pag-ibig? Yun yun, ganun yun, diba? Tama. Isa na akong singer. Shoutout nga pala ulit sa mga Twitcherero at sa mga YouTubero natin. Okay. Shoutouts nga pala sa inyo. Pero habang nangyayari yun si Mojer, ito na. The ultimate race ng Pinas kasi yun lang naman yung ginagamit niya. Sabi nga ni, ewan ko si Jet Li ba nagsabi nun? Or si Jet Li? Si Jet Li. Sabi niya parang okay lang mag-master ng isang sipa ng 1,000 times kaysa 1,000 sipa ng tigi-isa lang. Aba si Bruce Lee ata nagsabi. Grabe si Jet Li, nagtatagalog na, man. Nakausap ko, lupit nga eh. Grabe yun, man. Panis! Sipin mo na Tagalog si Jet Li tsaka si Bruce Lee. Pero makikita natin kung sino ba pinaka-pogi sa kanilang dalawa.
Hindi ko alam kung Hindi ko alam ano yung Ace. Hindi ko alam kung ano nangyayari sa utak ko. Wala naman kasi talaga. Pero habang nangyayari yung Diyos ko, talagang literal na nawala silang makita kasi nga may Viper's Wall na dito. Pero yung pain shell nandyan na. Diyos ko, si Japan di na nabawasan pero may tao sa may baba niya. Diyos ko, at yun na nga, nagkita silang dalawa. Si Jamu na makakapitas ng isa. Sabi 8K, ikaw nasa harapan ko. Ano ang gagawin mo? Pero 4v3 mga tropa, Wild Oreo, Dubs at Marky ang natira. Naglaro ng Chinese Garter ang mga miyembro ng NAOS. So it seems dahil nalagpasan nila yung mga trip ng kabilang defender na Cypher. But for now, kailangan na nilang i-take itong post-plant dubstep. Oo. Kailangan niya i-timing yan. Oh, pero yun na nga, Wild Oreo nandyan na, right click, pero wala talagang mangyayari dito. Pero yun nga, no, frenzy muna ang katapat mo. Diyos ko, tandaan mo, protection muna bago umaksyon. 2 versus 1, dubstep with a Sky. Pwede pa siya makapasok dito kasi meron pa siyang Trailblazer kayo. Pero ang problema, dalawa ang kalaban niya. Isa nasa likod, pero Nexi sumilip ng konti, binaril sa muka. 1-0 already at NAOS Esports ang mananalo sa first pistol round ng araw natin ngayon. And interestingly, kahit nandun yung setups ng Cypher on the first round, nalagpasan niya. Parang, katulad sinabi natin, parang mala Chinese Garter yung ginawa nila doon. Kasi nalagpasan nila yung setups itong si V8K. Eventually, going from top, pababa, tapos na maganda rin yung kanilang setup with the cross, the numbers advantage na meron sila noong post-plant scenario. Well done! Mukhang handa ang NAOS ngayon. Naman natin, kailangan natin maghanda lagi sa lahat ng dagok na darating sa ating buhay ngayon. Pero Dubstep, hawak-hawak na niya ang ibon niya. Kailan ba? Ibon man may layong lumipad, tandaan nyo. Si ibong adar na, pwede. Ibong adar na. Ayan, hawak lang niya. Isang magandang pop flash lang, nag-aantay lang sila ng sound cues dito. Ipuputok ni Dubstep yung ibon niya, tapos si Wild Oreo sisilip para tignan yung matatamaan ng ibon niya. Pero 4 sila dito, Ben. Ang dami nito. Nag-aabangan lang. Oo. Nagkakapaan, Sir Bill. Nagdaramdaman, kumbaga. Oo. Tinitingnan lang. Pakiramdaman niya lang. Siya. Ayan na! Pakiramdaman. Ipuputok na yung ibon niya, pero tinamaan yung dalawa. Pero si Dubstep muna ang mawawala. Dire-diretso. Mojer, literal na pumapasok na kasi yun naman yung apelido niya. Literal. Nakakaramdam itong sila dyan na hindi naman kailangan pumasok agad-agad, especially with the utilities. At nandun pa si Jaya, yung kanyang mga setup. Wala pang pag-ibig sa ngayon. Pwede pa sila maghintay. Oo, mamaya pa sabi 30 nila. seconds left. Pero habang ngayon, mag-aantay lang sila kung paano nila to gagawin, tropa. Pero 5 versus 3, paano nila gagawin to? Si Marky, low on HP, nilabas yung 7 Lions, so walang nakita kahit isa. Spray and pray, ang sabi nila, ang importante, wala pang patay sa kanila kahit isa. Have time, for sure, para makapag-plant. Malinis pa. Malinis trumabaho. Clean. Mga member natin sa NAOS, clean and good. Kumbaga. Good and clean, sabi nila. Good and clean. Classic lang to, boss. Medyo mahirap to, pero si Ja, mainit namin. Naka-phantom na. Nexi, okay, tinamaan yung isa. Sabi 8K, sabi niya low. Hit twice. Sabi ni Nexi. English talaga, no? English Mojer! talaga. Hoy! Nice swing. Tinamaan yung isa, pero ito pa. Yung nasa may stairs lang. Right click sa mukha. Ayun na nga. Buto talaga nakabawi siya. Hoy, grabe naman si KLS. Pinagtuturbo pa. 4v1. Yan, ano lang yan, men, nag-squats lang kasi kailangan niya eh. Leg day. Leg day, no? Leg day. Leg day. Lang. Si Kelly S, totoo naman talagang nag-ano yan. Nag-gym yan eh. Gym lords. Yan. Ikaw rin Pwedeng sabayan ni Sir Bill yan. Parasites aren't gonna take pwede. one stick. Pwede naman. Oh. Binabati pala natin yung nasa ano natin ha. Meron tayong group. Ano? Player Yung standing. ano? Fitness Pals. Oo, Minenki Fitness Pals. Shoutouts nga pala sa Minenki Fitness Pals. Andyan si Sir Willard. Andyan na, nagbago na yung buhay niya, di ba? Oo, man. Sabi niya, mag-gym lang daw siya doon para maligo. Para Kumbaga, nagbabayad siya ng extra na 1,000 para lang meron siyang shower na malapit. Grabe. Actually, hindi siya yung nagbabayad nun. Ayun, yun lang. Nilabas yung 7 Lions, pero yun nga. Pero may nakitang isa, pero Wild Oreo, hindi ata siya magpapatinag. Aso lang yan. Wild Oreo ako. Sabi niya. May application ng smoke, may na flash, pero dyan, mas maganda yung white swing niyan. Makadalawa pa siya, in fact.
Mabilis. With the Phantom, taking advantage of the Phantom. Yun na nga, iba talaga pag nag-wide swing ka. Pero 5 versus 3 mga tropa, Diyos ko, si Dubstep nawala na, Jad dire-diretso na, nakatatlo pa, pero ang problema si Marky nasa baba. Pero ito na, Mojo dire-diretso na, double satchel in, partida classic lang ang gamit niya, pero ito na sila! Ayun na nga si Marky 3! Diyos ko, naging Marky 0 na. 3-0 already, NAOS Esports. Lilipad na. Oo, nakaramdaman na nila eh. Especially with that choice na mag-buy dun sa round na yon. This attack din dun sa may gitna. And obviously yung wide swing ni Ja. Talaga na-nail niya, no? Talaga nahuli niya. Like we said, Phantom, parang lagi naman, parang long time ago sa split na fini-favor talaga yung Phantom because of that kind of a factor. And kahit na naka-jet ka on this particular map as the attacker, kaya mo kontrolin yung part ng mapa na yun. At saka syempre, mas madali sa'yo mag through the smoke kasi walang bullet trails ang Phantom compared to a Vandal eh. And in terms of control, if ever you're a jet, talagang, at saka to the fact na maliit lang tong mapa na to, mas makokontrol mo ang Phantomation kaysa sa Vandalism. Pero habang nangyayari yun, nakita ni Derek, Diyos ko kung nasan si Kelly S, tsaka siya lang pala. Pero habang nangyayari yun, si Kelly S nandito na. Okay, alam nila meron taong close pero magko-commit ba sila? Pero maganda yung disiplina Marino nasa kanila. Dubstep. Dalawa. First contact lang yung isa pero ang problema patay yung dalawa. Sumilip yung dalawa. Diyos ko, nawala sila parang bula. Wow, great read mula sa NAOS. At the same time, great strat for the double peaks. Hindi magpapadarag sa ngayon. Sabi mo nga, isa muna yung mag-check pero iba talaga yung actual fragger dun sa time na yun. Knowing full well na may chance din kasing makakuha pa at makapulot ng mga baril itong mga members ng Oasis. At meron silang oras. Hindi naman nila kailangang magmadali. NAOS playing this attacker side, so kailangan lang nilang kumalma dito. Pero yun nga, at the end of the day, naka-sheriff lang sila, bawas naman daw kahit armor lang yun ang sabi ng mga kalaban nila. Pero yung mga problema dito, ang NAOS dito napapasok na, Diyos ko, hindi alam ng OAS Gaming na nasa likod na pala si Ja. Ang bilis ng pangyayari. Kasi isipin mo you need to utilize this kind of composition. You have a double duelist na kayang makapasok agad sa loob ng site with a raise and a jet. So, why play slow? Diba? Talagang sayang yung satchel natin, sayang yung dash natin. Pasok lang tayo ng pasok at alam naman natin, nakasave lang yung kalaban natin eh. At kung napapansin mo, nagbago na ang mga Pinoy. Alam mo kung bakit? Well, Bakit? 0-4 pa lang nag-time out na yung Oasis. Aba. Kasi dati kasi ang mga Pinoy teams, wala eh. Kahit 0-10, 0-8, hindi sila magta-time out. 2024 na daw kasi, Vil. It's time for a change. New resolution, new strategies, new me. New year, new me, pare ko eh. Yan ang mantra natin ngayon. Sa lahat na dyan. Happy New Year. Kung ano ka last year, di ka dapat parehas ngayong year. Tama. Ganun yun, Vil. You need to be better. Diba? Better. You need to be a better person. Kumbaga, pag nakalaban mo yung Vil mula sa 2023 ng 1v1, dapat 2024 Vil yung manalo. Tama. Actually, tama yun. Lahat ng ginawa mo last year, dapat ngayong taon na to, times 2 and times 3. Tama? Kaya kung isa lang ang jowa mo last year. Hindi, joke lang. Mahalin mo ng 3 times. Tama! Kung isa lang yung jowa mo last year, dapat ngayon, isa lang dapat, tapos mahalin mo ng 2 o 3. Ganun lang yun, men. Ganun lang yun. Ko, hindi dapat tatagdagin yung mga jowa natin. Dapat isa lang, tandaan nyo yan. Tama. Eto na, Wolf. Nararamdaman ko na yung ano natin. Ba't ka dapat di nagtatime out tong mga teams na to eh? Oo, Diyos ko, talagang malaking wrong mistake yung talagang ginagawa nga nila. Pero habang nangyayari si Kelly magpapasabog na, pero ang problema, tamaan nga siya dito. Pero Dubstep nilabas muna ang ibon niya. Pero tamaan ang dalawa. Pero Diyos ko, yung 7 Lions muntik na mahagat si Kelly S ngayon. Pero Wild Oreo, however, getting Papi Chulo down, ang importante, wala nang smoke ang NAOS Esports. Time spent and syempre utility spent as well. Pero ang tanong, paano sila mag-a-adjust? Napaload din si Kelly, which means na baka hindi siya ganun ka makahawak nung ganung klaseng angle, which is at this case yung dun sa may mid-vents. And so far, parang wala pang confirmation yung attackers na NAOS kung saan talaga sila mag-hit. Nagtitake pa lang sila ng space, pero yun na. Sino muna na kay Ja? Okay, kay Ja muna tayo ngayon, pero parang nila yung gagawin nila yung
Yung flash nandyan na, yung pain siya just to delay the possible entry na pwedeng gawin dito ng OAS Gaming. Pero MN FPS leading the way 30 already. seconds left. Pero Mojo will catch one. At importante to, dalawa na lang. May showstopper na siya. Pwede na siya makabawi ngayon. Pero paano niya gagawin to? Si Mojo nasa loob na. Okay, 4v3 mga tropa lamang ang OAS Gaming. Pero yung flash tumama, pero yung damage, oo, tumama din. Pero importante sana kung mapapatay niya. Nexi, getting tag already. Eman will catch one. Ay, sorry. Mojo will catch one rather. Pero si Marky pwede bang bumawi dito with a divide. See if they will use that way, pero hindi. Nadanay agad ni Mojer. Isang aggressive maneuver doon and already ginamit yung kanyang showstopper. May enemy pero remaining. makakahanap na isa. Sigurado na. Ika-4 para kay Mojer. One remains. Gaano ka-wild si Wild Oreo, pare ko eh. Sobrang wild talaga na ipapakita nila pero habang nangyayari yun, si Wild Oreo nagbabantay na. Okay, 3 pa ang kalaban niya, low yung dalawa pero sabi ni Bray, okay, hindi na ako papasok dito, bes. Okay? Mag-out na ako bes. dito kasi Out na. at the end of the day, hindi ko alam kung nasa mga kalaban ko. Wala akong pera next round. Magko-commit ba ako? Syempre hindi. Wala na akong gagawin dyan, boss. Aantayin ko na lang mamaya pagpantay na yung laban. Sabi mo nga, Papa Vil, huwag mag-commit pag di sigurado. Tama, wag mag-commit kung hindi sigurado. Wag mag-commit kung meron kang ibang kakomit. Sige, mahanap natin yan. Mahanap natin yan mamaya. Oh. Miss nakatawal pa. Long time no see. Huli tayo nagkita. Nung nagkita nga tayo eh. Nung huli kita nakita, lasin eh. Lasin Mowa. Lasin Mowa. Lasin Mowa. Pero si Mojo nasa loob na. Diyos ko, double satchel. May flash pang sama-sama. Pero kailan ba siya papasok dito? Sabi nila, mamba out muna tayo si Jam muna with a Blazer. Wala siyang idea na mayroong tao sa may kanan niya which is si Wild Oreo yun. Okay, yung Vandal niya binigay kay Kelly. Ikaw na lang daw ang sumabog ngayon. Hop, one tap. Stinger gets one! Malinis! Tumatry ko ako mula. Ay! Stinger! Halos 360 yun, men! Diyos ko! Lahat na inikutan niya. Si Kelly S na wala. Dubstep na lang ang natira. 4 to none. I mean, 4 to everyone pala. 6-0 already. NAOS Esports. Diyos ko! Ano to? Pinapakita tayo ng tricks ni Ja. Grabe, men. 6-0. Umikat pa si Ja? Umikat pa si Ja? Medyo lang. Tingnan mo, naubos na, diba? Oh. Tatalikod muna siya. Ayun, Panis! Panis! 360! Tricks! May bago na naman gagawin si Kuya Bill. Panis! Siyempre! Siyempre! Hindi, pinakita lang ni Ja kung gaano kabilis yung sensitivity niya. 360 sa mukha, stinger pa gamit niya. Ja! Ayan na naman! Iba talaga tumirada ang isang Ja. Alam mo kung bakit? Bakit? Ano ba yung iniinom lagi ni Ja? Buko juice, bigay ni ni Ate Noelin, 'di ba? Yun yung lagi na iniinom, 'di ba? Grabe. Pampatibay. Pampaganda ng flow ng dugo. Sabi nga nila. Pampatibay ng ng tuhod, 'di ba? Iba talaga ang buko juice ni Ja. Buko Ja. Tama. Oh. Favorite niya yun eh. Diba? Pero At nakaisa agad. Malaking opening yun. exactly where you are. Napakalaki talaga. Pero ito na yung napakalaking ultimation nga nila labas sa mga kalaban nila. Alam nila kung nasan ba yung mga players ng OAS ngayon. Ja, nasa harapan niya. Pero Mojer muna dito ang sisilip para sa kanila. Mojer dire-diretso. Sabi ni Ja, ikaw muna. Wild Oreo! Ayun na nga! Diyos ko, natamaan dun sa pinakamaliit na puwang ng smoke na ginawa niya. Shishabol. Shishabol din yung paranoia na yun. With the follow-up din doon sa pag-dash ni Ja, meron na rin guys, meron na rin blind coming out from MI. At ngayon, i-overwhelm din nila si Marky Ja with the third. And better execution mula sa NAOS. Ja! With a 4K Japor! Men, 7-0 NAOS Esports. Inuubos lahat nila yung mga kalaban nila. Anong nangyayari sa Oasis Gaming ngayon? Na overwhelmed talaga sila NAOS. Parang yung momentum na nakuha nila, parang Sino pa pumili ng mapa nagdidip ito? talaga. This is Oasis. Ay! Actually. O, as kumbaga. Ganda nung timing ng Ninja doon, obviously. Pero even better yung teamwork. It was, yung pagkakasetup sa kanya, meron siyang katabing orb para talagang makuha yung puwang. And then, pagkapasok niya, pag-dash niya, ginamit ko lang dito yung blind kasabay nung dash ni Ja.
Alam mo, No one tropang... is alone sa NAOS. Alam mo, tropang kaisama, ito nga yung sinasabi nga natin, di ba? Na talaga, inaantay talaga natin talaga na you have that double duelist. So, syempre, kailangan i-overwhelm mo yung mga kalaban mo. And they're doing it perfectly. So, paano yung overwhelm? Yun yun, man. Sayang, hindi nila kita eh. Hindi nila kita kung paano ako gumanon. Pero dyan, nagbabantay dito lang sa may... sa may ramps. Oops. Dubstep. One tap to the head. Ja Dubstep ang pinakita ngayon. Pero ito ngayon lang ulit nagkita si Ja and Dubstep do. Isang taon silang hindi nagkita, TBH. TBH. Kasi si Dubstep nasa Pacific, di ba? Sino ba Sa Korea. ang huling nakalaban nila, Zeta Division. Correct. 5 games yun. Pero ang problema, natalo sila sa LCQ. Sayang yun. Para makapunta sila ng balikan champions. ng mga ganyan, Mr. VAL. Sorry. The past. Kasi nagkas na sakit eh. Oo nga eh. Oo nga, pero 2024 na eh. yun nga, Papi Chulo! 30 seconds left. Wild Oreo. Okay, itong dalawang to ang makikita muna. Alam ba nila, naririnig nila yung isa't isa, pero alam ni Wild Oreo kung nasa ba yung mga kalaban nila. Ang sabi nila, nasa B sila. Okay, sabi ng Dubstep, it's fine. Meron naman akong heal dito, meron akong sustain, pero ito ni Showstopper nilalabas nga ni Keles, pero ang problema, Diyos ko, na-chup-chup siya. Yung sabog niya, hindi tumama kasi nga na-chup-chup siya. Pero sabi 8K nandiyan na, pumapasok na. Sabi 8K muntik nang tumama. Pero shorty muna para sa kanila. Eman FPS nakapatay ng isa, Wild Oreo and Marky nawawala sila. Nasaan pa yung mga kalaban nila? Pero Diyos ko, 2v2 to. So pwede pa silang manalo ngayon, pero paano nila gagawin to? Pero ang problema nga nila, si Eman naman talaga dinamaan ng Viper Spit and Snake Bite pala. At Wild Oreo, buti na lang nabawian nila yung napakasakit na nangyari sa kanila. Sa totoo lang, ang gulo nung round na yun eh. Ang gulo. Just Kaya umuulan ng ng black and white halos nakita natin through the replay. Nagsimula to dun sa ginawa doon ni Dubstep at then nakaka-recover sila ng mga baril. And sobrang crucial na pagkakagamit ng Snake Bite mula to kay Wild Oreo. Siguro din dahil dun sa panic at dun sa pressure ng moment na konti na lang yung mga segundo, nag-default na lang din itong side ng NAOS. Kaya naman si Wild Oreo nakahanda yung kanyang mga mollies or mga Snake Bites to counter that. Either mapapatay niya yung tao with a Snake Bite or madi-displace niya to a point where nasa kanya na yung advantage. Much needed recovery para sa Oasis. Crowd control skills lang talaga ang ginagamit nila para makakuha sila ng magandang distansya. Pero habang nangyayari yun, dito sa dalawang teams na to, lilipat muna tayo kay Kelly. Grabe naman transition yun, direct. Fade in. Indie films Grabe naman to, man. Ibang klase. Pwede ka nang maging direktor sa Max. Pero habang nangyayari yun, so Wild Oreo nandito muna. Hindi nakita si Bumbot Marcos ngayon. Pero 5... Sorry. Hindi mo napigilan. Okay lang. Hindi ko napigilan. Sorry, bibig ko. Pero habang nangyayari yun, eto na sila. Paparang sila. Si Mojo pwede pumasok dito. Well-timed na pagkakagamit ng Cyber Cage. So, iba na lang i-clear ng ating Trailblazer sa ngayon. Papunta doon sa side. Rekta na sa side. Huwag na muna yung ramps. Just get into the side for now. Yun lang daw muna yung nasa isip nila. Sige, Wolf, yung gagawin namin ngayon. Dash in, satchel in, Mojo dyan sa mukha yun ng aboga! Pero Dubstep nakabawi dito ng isa. 4v4 mga tropa. Okay, Savi 8K, meron siyang ultimation ngayon. Alam nila kung nasa ba yung mga kalaban nila. Kita nila yung apat ngayon. At nasa loob sila ng site. Paano nila gagawin to? Si Dubstep at saka yung iba, tamang bait and switch if ever gagawin nila. Dito lang sa may screens. Pero habang nangyayari yun, sila tropang Nexi, medyo open siya. Delikado to. Pero ito na nga, at least meron pang smoke para mapigilan yung pag-push nila. Pero si Marky, maganda position niya. Sa may heaven, kitang-kita siya. Wild Oreo and Savi na lang natira. Vandal yung gamit nila. Apat pa kalaban nila. Diyos ko, kaya pa ba? Savi 8K, men, tatlo dapat ang kailangan mo patay. Wala kang utilities kahit isa. Napakahirap nito. Paano mo gagawin to? Wala kang idea kung nasan sila. At best, alam mo ba, kompleto na. Ito na ang triangle formation. Kompleto na. Walang nananalo sa triangle formation kahit isa. Nasa harapan niya. Alam ni Savi 8K, pero ang mananalo sa engagement na yon. 8-1 already, NAOS Esports. Men, ang titindi ng pinapakita nila. Time! Great! Bibigay ko yung round na to para kay Bill. Maganda yung mga banat niya. Pero mas maganda yung banat nung sa round na to, syempre, para sa side naman. Babanatan kita, man. Oo, nakaisa dito. At kahit pa tinawag na nila si Eri Niman, hindi pa rin nila naipanalo yung laban na yun. Wala eh. Shoutouts nga pala kay Eri, guys. Shoutout sa'yo, Eri, pare. Tropa yan, man. Oo naman, man.
Pagod ako. Pagod ako Huwag doon. yan, ano, tigilan natin. Oo, tingnan natin to. Ayoko na mag-cascade. Pagod na ako eh. Oo, man. Siyempre, bibigay natin ang importanteng round na yun for that, for the set of Oasis. There. Sorry, for NAOS. Para sa ngayon sa Oasis, magsisettle ulit sila sa low weaponry. Oo. Ganda nung execute na yun, ha? So, Gusto parang mo. ginamit na halos flash yung smoke na Spike ginawa nila, pero down, makakatula B. muna ang Oasis before they give up the site. Merong blind mula doon sa taas, pero nandito na si Papi Chulo para mag-set up para sa kanila. Okay, nice flash ang sabi nila. Diver is 3 yung ultimation ng Marky. Kailan ba niya gagamitin to? Asan yung perfect timing para magamit niya yung Asal Divide kasi ka medyo mahirap kung talaga nauubos sila parang bula. Talaga na-overwhelm masyado ng NAOS Esports yung mga pinapakita nila sa mga kalaban nila. Pero, but for Mojer, maganda yung post plant nila. Meron siyang showstopper pero alam ni Kelly S kung saan ba nagbabatay yung mga kalaban nila. Pero Papi Chulo with a swing and a kill again. Papi Chulo with a 2K. It took them 2 agents to destroy the whole squad of Oasis Gaming. 3 kay Papi, 2 kay Mojer. Well, it was definitely an anti-ego naman na sila din naman ang makakuha talaga ng pagkapanalo. And it's just a mid control. Almost like a default na ginagawa dito ng NAOS. Hindi sila nagbigay ng kahit anong strat on that eco. Not even giving up yung mga crucial na mga ultimates nila. And now sa isang buy round ulit. Round number 11. Papalapit sa end ng ating half. Men, gumaganda na ang estado para sa NAOS. Handang-handa sila. 3 ultimates. 3 ultimation ang kailangan nila ipakita pero paano ang gagawin nila ngayon dito ngayon? Medyo mahirap pa nating malaman kung kaya pa ba. Sabi nga ni Jopay, kamusta ka na? Oo nga, no. Sinabi niya yun eh. Siya yung nagsabi na. Akala ko, siya yung sabi. Hindi siya yung tinanong, man. Siya yung nagsabi na. Oh, man. Akala ko get out lang sinasabi niya. Ni Jopay? Si Jopay. Rochelle? Hop! Hop! Hoy! Uli ka pa rin! Buy one, take one! Tinuhog kayo! Ginawa kayong shawarma ni Kelly S ngayon! Kasama sa promo, men. Oo, buy one, take one. Shoutouts ka pala sa Katniel. Dubstep. Hoy! Binaril sa Kwan! Pero meron pa. 2 pa ang natitira sa NAOS ngayon. Ganun talaga, men. Ang maganda dito, nakaka-recover na yung Oasis. So, sobrang crucial nung para kay Kelly. Kanina pa 30 siya seconds nag-aanap left. talaga ng magandang opening. At dahil dun sa natuhog na draw, ito na. Labanan. Malupitan! Spike down. Pas! Malupit ang OP ko. Pakday kadihang, sabi ni Kelly S ngayon. Papi Chulo, 4 pa kalaban niya. 10 Ano ba? seconds left. 110, 210, 92, 93. Ano na? Kelly S with a 4K. May kasama pang foul. Iba, si Kelly S buhay na. Before the switch. Nagising na Gising ang na. dugo. 6, 9, and 3. And makikita natin ang buy one, take one promo. Kelly S. Pasok ay lahat. May pinakita doon si Ja. Mayroong tinarget, men eh. Oo At nga nahuli niya. Nahuli yun, no? Nahuli niya dun eh. Huli Alam niya. niya yun eh. Nahuli niya On sa... point, on point, on Oo point. nga eh. Nakakatakot, boss. Pero, habang nangyayari yun, shoutouts muna sa lahat na nanonood, mga tol. Sana masaya kayo. Itong pagkakas namin ni Wolf, minsan lang to. Ilang taon Tama. naming hiniling to. Actually, hindi Tama. namin hiniling eh. Nangyari na lang bigla eh. Nangyari na lang, oo. Yun nga Hindi, eh. yung mga hiling namin between us lang, di naman umabot sa mga front. Actually, totoo. So, Totoo. ang lupit din natin eh, no? Oo Gusto nga natin mag-cast pero di natin sinasabi. Oo, yun nga Ba't eh. ba't di natin naisip yun? Oo, wala akong isip eh. Sa bagay. Wow! Talaga. Time out daw muna sila. Sabi ng NAOS Hindi, mag-uusap-usap kailangan muna natin sila. eh. Oh, yun nga eh. Dito lumalabas yung tunay na Vil at tunay na Wolf eh. Oo nga eh. Pag pinaghalo tayo, ano ba? Dapat kailangan kasama natin si Taylor para tayong VCT. Yun na nga, di ba? Yun na nga. Vil, kay Sam, and Taylor, yan ang tunay na VCT, mga tropa. Alam nyo ba, dati dapat magkakaroon kami ng tournament, VCT. Vil, kay Sam, Taylor, hindi lang din talaga na, natuloy. Petition nga kayo, guys. Joke lang. Press Hop! one, no? Press.
Pero yun nga, nakita yung dalawang aso. Pero Diyos ko, kailangan mo tumakbo. Yung showstopper nandiyan na. Wala siya nakikita kahit isa. Jerome, Diyos ko, low on HP. Kailangan si kill again. Pwede kita 4v3. Man, pinapatay na lang niya yung kung anumang makita niya. Pero KLS maganda na ang tirada niya. Tumatama siya, yun ang importante dyan, tropa. Exactly. At pipigilan yung pag-push dito ng NAOS. No more duelist available para sa NAOS. They have to take this creatively. At may double kick na ngayon. Even after that blind, na deli siya pero yung timing! Naglabas ng paint shell. Kaya lang may trade-off. Oh, may trade-off yun na importante doon. Okay, 2 versus 3. 2-10 or 9-3 curse ang mangyayari ngayon. Hindi pa naman tapos to. Sabi ni Omen, tumakbo na kayo. Pero nasan ba siya? Okay, nasa A pa siya. Pwede ba siyang bumawi ngayon? Hindi siya pwede pumunta sa B kasi nga ang daming tripwires doon. Ang daming mga traps doon. Pero next si dire-diretso. Alam mo ba, share ko lang, ito yung favorite ko na Vandal ngayon. Yung 30 seconds meron left. naman yan eh. Ano man tawag dyan? Mas malakas yan, men, plus 10 damage yan eh. Grabe naman si Papi Chulo, iron body ang gamit niya. Pero habang nangyayari yun, 1v2 mga tropa, alam nila kung nasa ba yung mga kalaban nila. At bago mangyari yun, 9-3 muna tayo mga tropa. And not only because of the curse, pero dahil dun sa momentum na pinapakita dito ng Oasis, hindi ganun kalayo na makapag-mount sila. They'll come back. Every round matters, however. Starting from now, dahil 4 na puntos na lang ang kailangan bunuin dito ng NAOS. That means, they need to win this pistol round. Or Mojer and the gang, hindi sila ulit nakapag-take over dun sa space. Nakapasok sila pero hindi nila nahawakan yung espasyo at na-punisher sila nung eventual cross mula dun kay Wild Oreo pati na dun kay Marky. Eventually, nakakuha ng tatlo dun si Wild Oreo, finishing 3 rounds para sa Oasis. Tapos, ubos, pati pantubos, yan ang nasa isip nila. Pero 9-3 curse mga tropa, hindi pa naman tapos to. Pwede pa silang manalo ngayon. Hindi pa naman 13 yung kalaban nila. So malay mo, ang kalakasan ng Oasis is nasa attacking. So nakasalalay kay Kelly S para makapasok nga itong mga players nila sa loob ng center. Yun na nga ang problema nila. Diyos ko, napilay sila doon sa 3-4 na nilabas nga ni Nexi. Pero dubstep, dire-diretso na nga. Dalawa na agad siya. And 9-3. Ang sinasabi natin, must win para sa Oasis at step in the right direction. Once na napag-plant sila, ang ganda kanilang post-plant scenario sa ngayon. Kahit yung long lurk, di ba punish sila? Back-to-back malaki, Marky! And eto na. Hawak na nila itong pistol round na to, men. Hindi pa naman tapos to. Pwede pa silang manalo ngayon. Papi Chulo nasa taas na. Wala siyang makita dito kahit isa. 1v4 mga tropa. Papi Chulo narinig niya. Okay, nasa site daw siya. Sa V8K muna. Pero mawawala na siya. Pinagsasapak na naman yung mukha niya. 9-4 already. At ito na ata ang pagbangon ng API. Pagbangon ng API. Indeed. Oo. Natin through the replay, nagsimula siya dun sa ginawa, dun sa depensa doon ni Nexi. But even better yung ginawa din coming up from dubstep. And Marky with the positioning. At the fact na nakadalawa pa siya doon, yun yung game changer. Nail in the coffin kumbaga dun sa round para sa NAOS dahil ang Oasis already has got the space and nakuha na nila yung numbers advantage. No chance na manalo NAOS doon. And that means na may extend talaga until at least 5-9 game. Yeah, 5-9. Pero there's a lot of rounds to lose sa mga players dito ng NAOS Esports ha. Pero yun na nga. Ang sabi ng NAOS dito, papalitan natin yung playstyle natin ngayon. Try natin magpaka-aggressive. Yun nga ginagawa nila. Si Jack sumilip na pero dire-diretso sila habang nangyayari yun. May tao dito lang sa may ramen. Let's go, men. Malamig na rin kasi. Oo. Malamig. Mapainit mo na. Paano? Init na kaya? Grabe yung mga Pinoy eh, no? Malamig, mainit, matutulog, gumigising, magkakape sila. Ay, totoo yan. Totoo yan. Paano pa ako, boss? No, wala eh. Ano wala. Kumbaga, yung dugo mo, Kape. 50% white blood cell, 50% red blood cell. Tapos, may caffeine. 120% kumbaga. Sige, tama. Sumusobra na din kasi yun eh. Kwento ko yun eh, no? Kaya Pero ito kailangan ng kape ni Nexi dito. Oo. 1v2, pero winnable ah. Right up, narinig na nila. Alam nila na galing heaven to. Pero sa V8K, first contact! Wide swing! Hinabol ni Nexi ang crosshair niya. Yup. Nakakuha sila ng 4 kills. So, I think masaya ka pa rin doon if you're NAOS. Pakita natin sa replay kung paano nga ba nangyari ang defense na to. Alam naman natin na lamang ang Oasis with the numbers that they have. Sila yung attacker. So, kaya nilang idikta yung pacing ng mapa nila. For some reason, naka-apat pa rin dito after the eco
At eto ang playground. Oo nga eh. Ito natin. Tambay tayo dyan, Wolf, minsan. Yabmat tayo, boss. Okay. Yabmats. Oo, sino? Yabmats with the gun. Oo, sino? Pero, Chill. pero ito sila papasok na mga tropa para nila gagawin to. Pero yung mga players ngayon ng NAOS, Diyos ko, galit na lahat sila. May bandal na napigilan agad. Diyos ko, isa-isa silang nawawala. Marky na lang ang mag-isa. Paano mo gagawin to, Jaya? Recovering it. Wala na bang pag-ibig sa puso mo, Marky? Hirap nito. At man. paano nga ba? Ano nga ba gagawin? Kailangan. Wala Ang pag-ibig na dati, Marky. Pag-ibig. Pakita mo. Sa puso mo. Pero yun na, wala eh. Typats Wala eh. na talaga pag-ibig. Typats. Flawless. Parang mukha ni Bill. Wow. Grabe ka naman, sir. Skincare reveal naman dyan, Lods. Ha? Skincare reveal. Last player standing. Cornstarch. Wow. Isang cup ng sugar, isang cup ng cornstarch. Tapos lagyan mo ng konting Zonrox. Yan. Nagiging komportable na tayo, Bolt. Mahirap. Wag ninyo po. Wag niyo po susubukan. Pang professional lamang. Pag Di mo ginawa, gagawin sa'yo. alam mo guys, pag ginawa niyo yun, problema na yun, man. Huwag din kami isama dyan, boss. Ang unang tanong, ba't nyo sinunod, di ba? Yun lang yun, man. Hahabol daw sila, yun ang sabi nila, pero sabi ng NAOS, bakit pa? Okay, naka-sheriff lang yung mga kalaban nila, pero yung mga players dito ng NAOS dito, Diyos ko, kumpleto na! Spray and pray to the smoke, may nabawasan ba? Kelly is low, Dubsip as well, pero meron silang sustain, may heal daw sila. Healing over here, sabi niya. Hindi muna sila makakapunta doon sa may site. They do have seekers, pero hindi naman din yata optimal na gamitin dito. At baka kailangan nilang maging i-accept ang idea na this could be a 5 to 11 round unless makalason sila dito. May close proximity. Ayan si Mojer. Ito na. Nakaramdam. Dalawa pala sila dito, Gil. Nilabas yung 7 Lions pero wala silang ka-idea si Dubsep na dalawa pala ang meron dyan. Pero syempre, expect the unexpected, ika nga. Wild Oreo, sabi 8K, dire-diretso. Nakita si Eman FPS, sabi nila nandun lang sa may stairs. Pero kailangan nila makapasok ngayon. Grabe 30 naman yon. seconds left. May Cyber Cage na, may Poison Cloud pa. Sila nagbabantay sa may backside ngayon. Nexi, nagpakita with a swing. Nakapilas ng isa, pero tasin ng follow-up. Eman, nakaisa rin siya dito. Pero yung spike drop literal sa may rafters. Paano nila kukunin to? Dubstep, the only man remaining. JB, pagirigan mga tropa. 10 seconds left. Pakita mo kung sino ka. Bam! Ooh! One tap to the head, kukuha ng RGX Minus one. bundle, 8 bullets. Kaya ba? Sabi ni Nexi, hindi na. 5-11 Kinadena. already. Shoutouts nga pala kay Tita Dubstep, ayan. Isa sa pinaka mabait na nanay na nakilala ko, ayan, si Tita Dubstep. Love na love ko Hello yan po. eh. Binibigyan kami lagi na ng brownies. Ay, sana all. Si Tita Dubstep. Ayan. Hello, P. Sabi ka ng mga bata ngayon. Sabi ng mga Hello, P. bata, hello P. Salamat, P. Sipin mo na typo ka in real life, bro. Oh, amin. Yan ang meta. Sabaok. Sabaok. Hindi ko na alam. Pero paano yung gagawin nila kasi yung mga idolo papasok na. Maraming salamat pala, guys. Thank you. Oo. Grabing gratitude yun! Maraming salamat, guys. Thank you sa mga viewers Oo. natin dyan. Sabi nga ng The BAIS, daghang salamat. Tama ba yun? Tama. Tama yan. Maayong Bone Thugs. Yeah. Sa imong tayo. Marami yung alam na sa Bisaya words eh. Tulad ng- 90% hindi safe for work. 10% maayos. Okay. Marami. Abangan nyo po yan sa aming paparating na podcast. Ay, meron tayong paparating na podcast. Ang tunay na bangbang. Ayan. Tunay na bang ba? TNB. TNB. Tandaan nyo yan, guys. Like din na, kahit wala pang page. Wala pang page. Oo. Kidding aside, napaka-crucial na moment para sa Oasis. At meron silang seekers to use this. At kaya ba nilang pigilan si Ja?
Men, nakalipad siya, nakapag-dash out siya, nakapag-updraft pa, pero ito na yun, at ang pagbango ng ginagawa ng Oasis ngayon, lahat sila galing ropes! Pero Mojo will catch one, pero asan pa yung mga ibang kalaban nila? Next, sinakapitas pa, one-way cage para sa kanila. Marky 3, the only man remaining with an Astra. Ninural Tech ka. Alam ko kung nasang ka, but Papi Chulo with a trade 5-12 already. Oh my gulay, NAOS Esports yung kanina na na panalo nila, Diyos ko, diniretso na nila. Yeah. Ang ganda nung pinakita dito ng NAOS. Yung kanilang decision to have yung kanilang race dun sa may bandang heaven, sa may tower area. Then after niya makakuha ng kill, meron lang sila mga utilities na binato doon, pero bumaba agad siya para yung mga kalaban nila, which was Oasis at that point, na papasok from the top side of the map, magugulat sila kasi malilikuran sila coming in from defender spawn. So parang talagang hindi naging greedy doon si Mojer after getting a kill. Talagang bumaba na lang siya, guarding yung aim main kasi sabi niya, hindi ko na kailangan niya, nakakuha na ako ng isa. Magugulat ngayon mga kalaban dahil may biglang galing na sa defender spawn. Great execution from Oasis, but even better yung nakita natin mula na sa NAOS na decision. Priorities and diversion kung baga lang ang kailangan nilang iparanas dito. And if ever nakapitas ka na ng isa, one is enough already. If ever dalawa, edi good siya. Pero syempre, kailangan natin pupunta dun sa safer side kung baga. Tama. Doon lang tayo sa alam natin na EFAS tayo, di ba? Pero habang nangyayari yun, shoutouts muna kay Mr. RG Garcia. Ayan. Ay, hello. Tsaka kay Miss Hello, it's me, May Kakabral. Happy Valentine's sa'yo lang. Ay, Kay Ian. Kay Ian Israel, shoutouts nga pala sa'yo. Kanina ba? Kay Renz, yan. Kay Renz Antonio, add me on Facebook, guys. Shoutouts nga pala. Tsaka kay... Spell mo. Tsaka kay Angelica, Cheryl. Ayan, shoutouts nga pala sa'yo. Cosplayer yan! Cosplayer pala, Cosplayer yan! Nakita ko yun, men! Cosplayer yan eh. Pero... Alam pa na... Di ko natatagdan. Alam mo, bilang ganda na nung sinabi nating analysis eh. Pwede naman pala natin gawin yun. Yun nga, pwede naman pala maayos yung gagawin natin ngayon. Pero sabi 8K, aayusin ko muna yung lahat ng problema ng team natin ngayon. Pero ang problema, si Ja dire-diretso na, wala silang pakialam sa nararamdaman ng mga kalaban nila. Basta sabi ni Ja, dire-diretso lang tayo. Duturugin pa yung trip war na yan. Pero sabi 8K, basag Guardian versus Bladestorm. Tunay na basag trip. And even Eman makakuha rin sa headshot. Things are looking dire. Eagles na Eagles, man. Kaya pa ba nila to? Yun ang tanong. Napaka-egol talaga mga tropa, pero feeling ko puso lang talaga ang kailangan nila ipakita. Pero sabi ni Papi Chulo, men, pupusuan ko to. I will get that ulo. Pero 4 versus 3, kahit naka-stinger lang si Jang ngayon, bumalik na agad yung blade serve niya kasi nga nakapita siya ng isa. Pero showstopper muna, Papi Chulo. Sumingin niya! Tapos na! 2-0 already, and now Esports win this series. Mainit, boss. Defenders win. Mainit ang Valentine's, pero mas mainit ang pinakita dito ng NAOS. Imagine mo, Phil, dun sa first game natin, sa first map, back in Icebox, delik sila eh. Talagang kinailangan nilang habulin, kinailangan nilang hindi magpahabol, then after nila makakuha ng sunod-sunod na panalo, make it very close. And then ngayon, very decisive ang kanilang ipinakitang pagkakapanalo. At higit dyan, Will, yung mga strats na pinakita nila. I think they came in prepared this time. At mukhang sa usapang pagandahan ng chemistry, parang nanalo ngayon ang NAOS. Ayun nga, di ba? Pero nga, pwede natin sabihin na talagang okay. Tulad ng sinabi ko kanina, I really thought na may mas chemistry yung mga players nga ng Waze Gaming. Pero dito ngayon sa NAOS Esports, talaga ituloy lang nila kung ano sila dati. Well, Ja again, really popping off. At the fact nga si Mojer, di ba, nawala siya, pero bumalik lang naman siya eh. Which, it give them that huge of a firepower, raw aim para sa kanila na mas maging explosive pa kung baga at talagang sumabog yung pagka-aggressiveness nila. Well, number one, you have Ja with a jet, you have Mojer with a raise. Pwede natin sabihin na NAOS Esports, isa to sa pinaka-deadly na and aggressive na team sa balat ng NASP.
And makita naman natin dun sa the way that they execute, mabilis eh. Para maghintay sila, obviously, i-delay nila yung kanilang quote-unquote rush, but they are very decisive sa kanilang ipinakita execute dito on the attacker. At dun sa defender side naman nila, ganun din kataas ang intensity na kanilang ipinakita. Particularly led by their two duelists, etong si Mojer at as well ito si Ja. Para naman sa Oasis, unfortunately, hindi sila nakaporma kasi parang ang complete reverse eh. May mga rounds dito na nakita natin na indecisive sila. Kumbaga, ang tagal nilang hinintay. Can I fairly remember yung time na ginamit nila yung ultimate dito ni Xavier K, pero hindi nila na-take advantage yung ultimate even after knowing kung nasa sila dahil hindi sila sabay-sabay na lumabas after the smoke through the screens dun sa may Ace. So parang yun yung kinailangan nila, yun yung kinapos sila dun sa game na yun. Actually, matindi yung ano nila, yung it's all about the discipline na pinapakita nga nila na hindi sila nag-overcommit kung baga. I mean, yes, you have the double duels, you can be really aggressive, but in terms of overcommitting, overextending sa loob ng mapa, they're not doing it already. You have the site, so you don't have enough reason for you to go deeper sa loob nga ng isang mapa. And just try to fortify lang kung anong meron ka. Oh, grabe yun. Grabe yung mga pinagsabi natin. Wow, pwede palang maayos, men. Pwede palang may matututunan yung mga nakikinig sa atin. 7 out of 8 na post-plant scenario sa attacker side ng NAOS, napakalinis. And minsan itong mga pagkakaroon ng zero clutches, parang hindi siya ganun kaganda na tignan na stat. But at the same time, sinasabi lang sa atin dito na malinis, trumabaho ang NAOS ngayon dito sa split. Kumbaga, alam nila kung gusto nilang gawin, hindi sila abot sa point na kinailangan nila mag-clutch. They were executing perfectly. That's why nakapasok sila sa site at nakapag-take na agad ng space. Well done coming out from NAOS. Very well prepared in this game. Ano ba sa 0-7, di ba? 0-7 yung, dumating tayo sa punto ng 0-7 yung score. And talagang pinaranas lang ng NAOS Esports yung advantage nila. You have that double duelist, you need to go in. You're really fast and explosive. You need to overwhelm your enemies, and they did that perfectly. You need to parang outplay your enemies as well. They did that for 7 rounds. Pero pagdating doon, dumating tayo sa punto na nag-9-3, hindi lang din talaga naka-keep up masyado ang Oasis Gaming sa pansamantagal. And we are hoping sa mga susunod nilang laban, doon makabawi sila. Pero in terms of impression, matinding first impression tong lineup na to sa lahat ng nanonood, lalong-lalo na sa Oasis Gaming and NAOS Esports. And the pressure is real. Yan ang kalaban mo, yung pressure. Ang pinakamalaking panalo dito para sa NAOS is ipinakita nga nila yung sabi mo the first impression, and not only that, dun sa map pick ng kanilang matagal ng karibal. So, long time rival sa Oasis, knowing na this split could have gone easily dun sa side ng Oasis, pero mas maganda yung pinakita nila. They were more decisive. Their chemistry is good. Tama ka, parang nakakatakot nga talaga to na kaharapin ng mga susunod nilang kalaban. Yeah, tama, nakakatakot. Pero it's really up to them kung paano nila gagawin to. Pero ayun nga, para sa dalawang teams to, mga tropa, later on, tignan natin kung ano ba yung sasabihin ng ating mga panel. Kasi balita ko, Sir Wolf, pagkikita ulit tayo, medyo matagal-tagal pa next year pa. Oo nga ito na yun kumbaga pinabilis lang, no? 10 beats. Ito yung matindi. Di ba, ang NAOS Esports ni Oasis Game, lagi sila nagbabangayan, di ba? Lagi, minsan nauuna yung Oasis, tapos biglang sasagot si NAOS. Pero eto na, day 1 pa lang ng VCT group stage, matindi na pinakita nitong dalawang teams na to. Pero of course, pa-scroll tayo, men. Yun nga nandun pa tayo sa adjustment stage kung baga. So it's really up to Oasis Gaming kung paano yung adjustment na ang gagawin nila. Lalo na't nandito si Dobby. Yep. And sino ba? Yung nawala si Jed, si Jed Jamir yan. Siya yung pinalitan ni Dubsep, yung kapatid nga nung coach nila. Pero habang si Drax. Pero habang nangyayari yun, mga tropa, kami muna ay magpapahinga. Ipapasa muna natin to sa ating mga panel. So, andyan si Bruce, andyan si Fluffy and Ray. Kayo muna. Salamat! Thanks sa ating panel. Wow, si Neon yun. Wow. Alam nyo naman yung lahat, of course. Pero welcome back again, and now's the time, ika nga, day number 1,
oras na oras nga nila. Oasis Gaming falling kind of short, getting 2-0'd sa NAOS on the first game on their first day. Pero let's send it over to our panel. Ano ba yung thoughts niyo dito? Fluffy, please man, go ahead. I feel like it just looks like now it's just adjusted better to the changes that they have on their current team because they still have that firepower and structure which they're kind of known for. And Oasis, on the other hand, it feels like they're running this double controller thing, but they're not able to really get the space that they want without a proper fight. And it's really making it very hard for them to take the space that they want to take. All right. Ray? Wait lang, si Ray mismo ay parang teka lang, collect my thoughts. Nagli-lip sync muna siya. Ayun, ready ka na? Go, ate girl! Ay, wait lang. Okay, si Ray. Ito talaga Fluffy. Si Ray kasi parang nafe-feel niya na yung curse. Pati yung parang boses niya ayaw ilabas yung pintig ng damdamin. Okay, Ray! Take 2! Ikaw na! Ayan, this panel is cursed. This panel is cursed. Ano bang binoto nyo, guys? Diba lahat tayo nagboto ng Oasis? Naramdaman ko I'm a believer, to be honest. Pero, wala eh. Naramdaman ko na nung sinabi ni Bruce na Oasis din siya, naisip ko na, guys, na okay, feel ko curse to. So, nangyari nga, guys. So, ayoko na mag-predict, guys. Oh, ako rin, ayoko na. Pero speaking of predictions, alam nyo ba yung ano yung abbreviations na may P? Predictions for MVP. Well, actually, meron na. Ito, our MVP for this match. Actually, series is no other than... Ito na, wait lang. And... Boom! Jet player on Series 2, si Ja from NAOS himself. Siya yung ating MVP. Yan, so ano mo masasabi niyo dyan, Fluffy, when it comes to explosive power from Ja ba? Is it the explosiveness? Ano bang ginawa ni Ja that he kind of got the MVP for this one? Honestly, one of my bigger questions with this NAOS lineup was if Ja was still going to stay on that jet. It's what really helped them in previous iterations. And now seeing him back, he gets 21 kills on Icebox. He top ranks with 27 here on Split. Yep. It's a really strong performance for him. So it's a well-deserved MVP. Ray? Ako naman, well, guys, parati namang si Jai. Now that he's back on the jet, I think he will never disappoint us, diba? Kapag siya yung main duelist, kapag siya talagang gumagawa ng a lot of calibrations, we've always seen Ja at his peak performance. And sabi nga natin, maybe we might get first day jitters, but I think si NAOS talaga pang championship na kagad yung kanilang performance ngayong unang first series pa lang. Wow, pang championship yung performance. Ray 2024, yun yung masasabi niya dyan. And again, Ja, congratulations, MVP natin. And again, our first winner para, first blood for the day is going to be going to NAOS. It is their time nga actually. Pero, talking about all these things, Oasis Gaming, ano ba paningin nyo in like 2 words or less? Ano ba dapat yung adjustments nila dito? Ray, mula sa'yo. Feel ko, ako kasi naniniwala ako sa first day jitters, but I really do think na itong step up with dubstep as the initiator really changed a lot of things. And the problem with the Oasis is still here sa tingin ko, na pagdating sa start, ang galing-galing nila, pero when it comes to like keeping up the momentum and keeping up those perfect plays, dun sila nagpo-fall down. Alright, Fluffy. Yeah, I'd have to agree there. I think Oasis, in less than 2 words, just unlucky, to be honest, because their strat didn't play out, I think, in the way that they wanted to, and I'm sure that they're adjusting. But then, on another hand, I feel like all the teams are kind of adjusting. So I guess time will really tell for this one. They've been saying that Oasis is going to be like an Oasis year for the past 3 years. So maybe it's this year. Maybe it's this year. So ayun, just to recap, kung 2 words or less from Ray, ika nga is first day jitters. 3 words, pwede naman. For Fluffy naman, it is unlucky. Later on, we're gonna be having a talk with NAOS for their interview. Pero hayaan muna natin sila mag-relax and celebrate kasi isipin nyo a rivalry so long dito sa Pilipinas and getting that first win, that's kind of a momentum boost, especially for NAOS. And if you were to look at this in a bigger perspective, Fluffy, if you think we went to a decider, pupunta tayo ng Sunset with the current playstyle ng both teams, who do you think is makakakuha ng Sunset, if ever lang? If it's like In a right different world. now, like this 2 teams with this much practice, I do think that the structure from NAOS is going to help them secure more rounds. Even in the previous map, we saw them get like 7 out of 8 post plants. So every time they plant, it's basically their round for the most part. And that's a similar kind of map where everything's so narrow. So I think it'll benefit them on Sunset compared to Oasis, at least right now. All right, Ray.
Ako naman on the mental side talaga, yung NAOS, even if first map is going to Oasis maybe, kaya na lang bumawi. The experience itself, on how they focus themselves on the game, on how they present their attitude, dun talaga nag-iiba lahat. So I think they will still win Sunset despite na may mga upper hands itong Oasis. The fact that they can take a series into their favor, that's how NAOS goes. Alright. Well, so yun natin. Okay. Now that we have talked about NAOS being it's their time, well, I think it's time nga to quote Vil from the mods. Okay na, ipasok natin NAOS team players para sa kanilang interview. Ayan. Hello. So, ayan, parang I'll just give the floor to my panels kasi feeling ko mas madami silang tatanungin. Let's start with you, Ray Ray. Ano ba yung tanong mo for the teams? Hi, Ja. First of all, so sabihin congratulations at na-miss namin kayo Game dito na sa ba? VCTPH. Hindi ko sila marinig eh. Game na. Ay, sige, wait lang. Huwag ka naririnig ka namin. Hindi ko sila Feeling ko marinig. pag updraft ni Ja, yung hangin eh. Oo. Feeling ko yung hangin yan masyado pa siyang Malakas Tawag dyan? kasi yung ingay kasi nung panel daw. Mm-mm. Oo. supersonic boom kasi tawag dyan. Okay, game na daw. Pero, hayaan natin mag-relax si Ja muna. Kukunin niyo muna yung kaniyang, yung knives niya from the jet. Alright? So, you know, if ever naman si NAOS, when they're ready for the interview, I think meron tayong mga gagandang questions para sa kanila. Pero, for now, with Ja being on the jet, eto yung first point na kwinento yung dalawa. Is this a thing na parang what we should look forward to for NAOS from this time on, Fluffy? I feel like the best person to ask is the player himself, and hopefully Jack can answer a lot of our questions. Alright, okay, parang ready na nga si Ja. Ito na, hey Ja! What's up? Hello guys. Hey, hello, good morning. Ay, hapon na pala. Sorry, maganda yung hapon. First win right away. Hello po yan sa sumasayaw dyan. Pero Ja, meet Fluffy and Ray Ray. Kilala mo na rin sila. May mga tanong sila sa iyo lamang. So Fluffy, simulan natin sa iyo this time. I only have one question. So Mojo's back on the team. Kamusta naman reuniting with your old teammate? Wala nang bago. Kay Mojer. Kasi sanay na ako kasama siya eh. Eh, talaga si Mojer kasi close kami kahit wala siya nung off-season. Nag-uusap-usap pa rin naman kami. So yung chemistry din namin ni Mojer, nandun pa rin. Okay. The chemistry is still there. All right. It's still there. Ray Ray, anything you want to add? Ja, mukhang gusto sumayaw ng mga teammates mo. Pwede mo bang bigay Oo yung nga floor eh. sa kanila? Wait. Oh, sayaw daw kayo, Ayan. sayaw daw kayo. Okay. Ayaw na, nag-alisan. Tumakbo. Ay, na kagad. Bigla na eh. Shy type. Medyo. Pero sige, ito ang gusto kong tanongin. Alam kong first match yun is up against talaga your classic rivals Oasis. Pero ngayon, ano yung naging focus nyo sa team para manalo kayo dito sa series? Actually, yung pinocus lang namin is yung kung paano kami maglaro as a team. And yung chemistry namin, kung paano kami mag-react sa isa't isa. No. Wow. Focus and chemistry sa team. Alright, Ja, para naman makarelax ka konti, kung ikaw ay isang baril sa Valorant, anong baril ka? At bakit? Anong baril ako? Oo. Isa lang. Outlaw. Bakit outlaw? Wow. Para masakit. Wow, you know. Instant 140. Thank you so much, Ja. Congratulations on your first win on day number 1. Maraming salamat. Congratulations. Ikaw pa naman ang ating MVP. Maraming salamat and we'll see you soon, Ja. Thank you. Siya ay isang outlaw. Kumbaga siya yung rebel of everything. Wala akong magandang word na pang sunod doon eh. Pero siya isang outlaw and he really did the damage to Oasis on day number 1. But before anything else, you know, dito naman ang ating VCTPH. Just to remind everybody, it is a... teka lang. Nawawala yung notes. Eto na. Mineski Global is the official tournament organizer for the 2024 VALORANT Challengers Philippines, presented by PPGL, the largest multi-game esports league in the country. And of course, also thank you so much to Grab, our official super app partner. Enjoy rock bottom fares with Grab Saver Rides up to 15% off and indulge in wallet-friendly meals starting at only 99 pesos. You can get your cravings delivered for as low as 15 pesos as well with Grab Food Saver. And of course, guys, this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusements Board. So hello po, Gab! All right. Hello to everybody and of course to our dear sponsors. And again, that was Oasis Gaming versus NAOS, and NAOS taking the floor, sweeping it out 2-0
2-0. Yun yung first game natin. Marami pa ang pupunta mamaya. Coming up next is gonna be Valhalla versus the BAIS. Yun yung makikita natin sa series number 2. Kami muna ay magpapahinga. Huwag kayong alis. At kami ay magbabalik.
Bulaga! Ayun, ang forma ng camera ay bigla siyang nagtatago tapos biglang, wow! Andito kami ngayon. Magandang hapon sa lahat. Ako nga pala si Juicy Brucey. Kasama ko pa rin ngayon ang bagong batch ng panel for day number 1, si VIL and Dash. VIL, Dash, kumusta naman kayo dyan? Well, maraming salamat nga pala, Juicy Brucey. Napakainit You're ng game welcome. natin kanina kasi nga sobrang init noon, men. 2-0. Diyos ko, grabe naman yung NAOS Esports. Talagang nagpasabog sila ng matinding kung ano man. Pero yun na nga, okay lang ako. Ang dami ko sinabi. Ikaw, Dash, kamusta? Actually, okay lang din. Kasi yung peak out kanina nung camera. Sige na, ipagpatuloy mo. Sige, Ilakas tayo mo yung pinagsama-sama. pintig ng damdamin mo. Okay, yung 2-0 nga kanina, nagulat din ako kasi kala ko magiging a bit closer yung game natin kanina. Pero ngayon meron tayong bagong game na sa The BAIS and Valhalla. Kaya mas exciting itong susunod Mas na game natin. exciting. Kakaiba yung terms ni Dashville, no? Yung parang much closer, kumbaga. Ay, yun nga eh. At saka dito sa dalawang Sorry. teams na to, gusto ko sabihin na bias si Bruce eh, sa The BAIS eh. Oh, totoo. Mga hometown heroes niya yun eh. Oo, Pero mga- sa mga nanonood dyan, maayong bone thug sa imong tanan. Sana okay kayo dyan. Oo, okay yan. Lalo na yung mga Bisaya, parang ready na kami para sa araw na to. But bago ang lahat muna, ipapaalala lang namin na Mineski Global is the official tournament organizer for the 2024 VALORANT Challengers Philippines, presented by PPGL, the largest multi-game esports league in the country. Alam nyo ba na nandito ang super app ng Wow! Grab? Score Uy! Grab's lowest prices ever with up to 15% cheaper fares on Grab Car Saver. Delivery fees as low as 15 pesos with Grab Food Saver delivery, and thousands of budget-friendly meals as low as 99 pesos with Grab Food Saver meals. Hindi man lang umabot ng 100, 99 lang. If you can take her out for dinner, no? Take out dinner for using Grab, di ba? Pero again, totoo. everybody, this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusement Board. Ayun, officially sanctioned, may Grab ka pa, may Mineski pa ka. Kaya eto ang VALORANT Championships ng Pilipinas Challengers League split 1. Nagkabali-bali na yung script eh. Pero eto na nga yung day number 1 natin. At ang susunod para sa next round natin is Valhalla versus the BAIS. Pero bago natin puntahan yung dalawa, flashback muna tayo. Ikaw, Dash, kanina nasa English cast ka, si Vil naman nasa Tagalog cast. Nung nakita nyo nung intro ng Oasis, sila ay leading ng Game 1, inakala nyo ba na magiging 2-1 yun? Vil? Okay. Sino ba talaga? Pero yun na, sige ako na. Pero ito, I mean, sa totoo lang, I really thought that it's gonna be a 2-1. Talaga hinanda ko ang sarili ko sa 3-game series na makikita nga natin kanina. Pero pag sa game number 1, I mean, yes, sobrang init na pinakita nga ni Savvy. Dumating tayo sa punto na nakabawi pa ang NAOS Esports. Pero doon ako mas nagulat sa game number 2. Kasi pumalo tayo ng 7-0 na score nga natin doon. And pagdating naman dito sa second half, I really thought na aabot pa tayo sa sunset, pero hindi eh. Nauna na yung pagdilim sa mga mundo nila. Pero yun nga, Dash, ikaw. Yeah, yung ano kasi, yung Night Freakers, kala ko mag-work out yung magic nun kanina eh, nung game na yun. Pero in the end talaga, si Ja at si Mojer going crazy. Yung mga dry pick lang nung game na yun. Nakakuha agad sila ng kill eh. Inalayan ng bulaklak, Sim. So, sinabi mo nga, in the end, ano yung mukha ng Linkin Park, Dash? Wait. meron akong gustong gawin. Pero ito, ang mukha ng Linkin Park, sinong miyembro ng Linkin Park? Kasi Yung isa DJ, kasi isa nakapikit na eh. Pero ayun na nga! Talagang matindi yung mga pinapakita nga natin kasi Valhalla and the BAIS, Diyos ko! Ba't ba tayo pinagsama-sama? Bruce, mga pinagsama mo, kinakabahan ako eh. Pero eto na nga, tingnan natin yung first grupo na katropa ko talaga. Eto, mga kamaayong bone thugs ko. The BAIS. And alam naman talaga natin, Gian Sanity, sobrang isang household name dito sa Pilipinas. Ano mo masasabi mo dito, Dash, sa grupo ng The BAIS? Si Senior Carl, bata pa lang ako, hindi pa ako legal. Senior Carl na yan eh. Hindi nga siya naging junior eh. Kaya
tagal ko nang kilala ang The Vice. Kaya alam ko umuupo lang, magpa-perform tong team na to. Kaya excited ako kung anong papakita nila dito sa game natin. At speaking of pinakita, tignan mo naman yung suot-suot nila, 'di ba? Oo. Ito etong si Ching cha si Senior Carl repping NAOS. Etong si Gian repping Team Liquid. At saka balita ko si Rabbit naka-RQ daw talaga siya. So kung baga, syempre wala pa silang jersey, 'di ba? So talagang ginamit muna nila yung mga jersey nila dati para ipakita nila na magkakaroon din kami ng bago at yung sa amin. Totoo, naghahanap yan talaga ng parang ilalagay at isusuot nila. Para sa kanila pa, ready to represent. Ganun yung klase ng The Vice. Kasi kung sa Tagalog pa, The Vice, the friends. The friends to all. Totoo yan. Happy 3 friends. Pero eto na nga, yung susunod na grupo is Valhalla. Parang eto yung Greek gods ata ng mga Valhalla eh. Kasi kakaiba. Pero eto, Valhalla, what's with this team? Ito ang magsasaka ng Valorant of Season ay magbabalik para anihin ang tinanim nila at ituloy ang bagsik na ginawa nila back then. Isipin mo, Kakaiba yun, Iisipin mo men talagang nagkakaroon tayo ng mga off-season tournaments, di ba? Dati si Riot nagpagawa niyan eh. Napanalo nila yung DCT, yung Damods Chambahan Tour. Isipin mo, kasama nila si Georgie doon at ito yung pinaka-aantay nga nila. Na talagang ito yung mga players na alam mong sobrang aggressive, na alam mong napakadami experience. Same goes with EJ. Saan ba siya dati? Siyempre nasa RRQ siya. Si Hot Sauce, nasan siya dati? Nasa Bren Esports siya. Etong si Tropang J, nasan siya dati? Nasa NAOS Esports siya. So they had the feeling already na maging top 1 sa Pilipinas. Nasa sa kanila kung paano nila ipagpapatuloy yung pagta-top 1 na yan. At ang problema nga nila, in terms of coaching staff, sila lang daw yung mga talagang magkakasama. Di ba mas maganda yan? Kasi yung parang chemistry nila, sila mismo yung nag-uusap, nagtatalo at nagka-come to conclusion. Parang ganun siguro yung pinapakita ng Valhalla. Pero speaking about Valhalla and the BAIS, eto, hindi muna to predictions ha, hindi muna super predictions muna. Simulan natin kay Dash. Sino yung pinaka mas matimbang sa puso mo? Dash. Matimbang sa akin kasi returning players din kasi yung Valhalla eh. And also malakas talaga yung firepower nung Valhalla, kaya ina-expect ko na baka sila yung manalo this game. Baka sila. Yan, glimpse lang yun ang prediction mo. Ikaw naman, Vil. Prediction ko actually 50-50 pa sa totoo lang. Pwedeng Valhalla, pwedeng The BAIS. Talagang, kumbaga doon sinabi ko nung game number 1 kanina, this is first series natin, itong game na to will leave a big impression para sa dalawang teams ito, lalong-lalo sa mga susunod pa nilang laban. I mean, yes, for Valhalla, they have huge international experience. For the side naman ng The BAIS, ito yung mga, kumbaga, mga comeback kings, kumbaga, na lahat naglaro na back then, 2021, 2022, andyan sila Astro and stuff, andyan sila Rabbit. So, tingnan natin kung ano ba yung mga kaya nilang ipakita dito kasi ito yung mga dating VCT players na magbabalik ulit para tuloy nga sinabi ko sa Valhalla, para ituloy lang yung mga nasimulan nila at para kunin yung trono sa NAOS and Oasis para maging top 1 sa Pinas. Actually, kanina nga nakita natin yung number 1 and number 2 kumbaga sa Pilipinas. Dito natin malalaman for if in this season magkakaroon na ba ng bagong hierarchy. Pero going into like maps, pag-usapan natin konti, ano ba yung mapa na gusto nyo makita paglaruan ng dalawang to? Lalo ka na, Vil, na nakita mo na yung dalawang members na to, mga players na may iba't ibang style talaga. Anong mapa yung gusto mong makita na laruin nila? Feeling ko, hopefully makakita tayo ng sunset. Syempre, andyan na yung sunset kanina, hindi na yan. Binigay, kumbaga, kanina hindi binigay, sobrang sayang. May chance na baka mag-sunset tayo or probably bumalik din yung Icebox. Feeling ko, wag nyo nang laruin yung Breeze, men. Sakit sa ulo yan eh. Hindi kasi... Parang may hugot yun. Man. Kasi yun talaga yung weakest map ko sa totoo lang. Pero ayun nga, it's really up to them kasi syempre, andito pa tayo sa talking stage kung baga. So, pakiramdaman portion muna tayo. Ano ba yung pinaka-best na map natin? Since bago lang to mga to eh. Comparing to other VCT na players, ito pa lang yung parang talking stage nila as a team, kumbaga, trying to get that composure, trying to get that structure para sa kanila to see what's best for them. Ikaw, Dash, anything to add? So overall, ang sinasabi ni Bill, yung situationship na to, Summary pala to. medyo malabo pa. Pero sa akin, Lotus yung gusto kong mapa na makita. Kasi with the lack thereof ng Haven na three sides,
At least sa Lotus, meron tayo nun. And I would love to see paano nila itatackle yung attacker-sided map when it comes to this three sites map na meron tayo. Alright. Okay, so eto na nga. Okay, eto kanina tinanong ko kayo sa predictions nyo. May mga mapang ideas na tayo na gusto nyo makita. Final predictions, Vil, mabilisan, Valhalla or the BAIS? Oh my God, ang hirap nito. Oh my God. Sa totoo lang, hirap nito. Siguro, para sa ngayon, ibibigay ko sa Valhalla. Number 1, Kings of Off-Season. In terms of pero parang individual skills, they have stroro aim. Napakatindi nito. To the fact na nandyan si EJ, andyan si Georgie, mainit na mainit, naging top 1 sa Pilipinas, naging nakalaban nila yung a lot of international players as well sa Pacific. Meron silang mga experiences as well sa iba't ibang bansa, sa South Asia as well. So, for now, ibibigay ko sa Valhalla, pero 3 games tayo. Valhalla pero 3 games. Sinabi na ni Vil lahat, so Valhalla, din ako. Valhalla kayo. O sige, dito na ako sa mga tropa ko. Dito ako sa The BAIS senior card. Parang gusto ko yung si Dash taga-summarize eh. Pero totoo nga yan, mas pabor kayo sa Valhalla. Speaking of experience, nasa kanila nga. Pero hindi padadaig ang mga nasa gitna ng Pilipinas. The BAIS and friends. Sila yung mananalo dito. 2-0 yan, The BAIS. Pero ito, I mean, for the BAIS, diba? Syempre, andyan yung leadership nga ni Ching, being IGL, really hope na talaga maganda ang mapa natin at maganda yung mga games natin ngayon. Okay, so eto na. Magandang games at matitinding laman. Kaya ibigay natin sa mga matitinding casters natin. Kayo nang bahala dyan, casters! Take it away! Hi guys! Happy Valentine's Day nga sa inyong lahat. Pero nandito na nga tayo syempre sa second series between Valhalla together with the BAIS. Ako nga pala si Rainy at kasama ko si Kuya Wolf. At nandito kami syempre na ibabato namin sa inyo ang malupitang casting at malupitang kantahan ng diba? Maraming salamat, Ray. Syempre, hindi naman lahat ng nag-spend ng Valentine's ngayon ay may kasama. Yung iba parang mas figure out pa nila kanilang sarili at napapakanta sila sa mga kanta ng one great Juan Carlos na bao. Kaya, ayan. Kung kayo ay part nung una o nung pangalawa, hello sa inyo. At ayan, big shoutout sa mga pinili din, ng mga nakatanggap. Ako nga po pala si Ray binigyan ng flowers Clarabal. Ayan. Pero sa iba to, sa mama ko to galing. Pero yung flowers, may ako na i-flexible, maraming mainggit, mahirap na, di ba? Pero syempre, yan nga, going to map Vitos. Diniscuss na din nila kanina, Kuya Wolf, na gusto nila, ayaw nila ng breeze. Pero kapag Valhalla, alam ko gusto nila nito eh. Yeah. I think yung mga players na used to be part of sa Valhalla at least alam natin na maaasahan dun sa Breeze na map. I can fairly remember nung bagitong caster pala ako sa Valorant, it was Georgie that likes to play in that map, diba? Parang dun sa particularly dun sa mga tipong Icebox as well as dun sa Breeze. Kasi parang dun na ma-maximize yung potential niya bilang isang operator user. I'm not entirely sure kung yun pa rin ang kanilang choice dito, but with Icebox being out, I think yun, yung baka dito talaga natin makita yung Breeze. Speaking of, ayaw nila na Icebox, ayaw ng Valhalla, ayaw din na ng the BAIS ang Ascent kasi alam nila na itong mga players na to, yung players ng Valhalla, technically when you look in their history guys, magaling talaga sila sa Ascent. At syempre sawang-sawa na tayo sa Ascent, yung mahirap pag mabilis magsawa. Pero going at that, dito nga lang sa Valhalla, pinili nila Sunset agad. Bakbakan agad sa isang mapa na alam naman natin marami ng familiar dito, diba? Pero syempre, ang the BAIS naman dun sila sa strengths nila, which is going to be Lotus. So medyo tama ata si Vil na magkakaroon tayo ng map 3. At lalong-lalo na, ikaw na yan eh. Idol eh. Oo. Ikaw na yan. But wala akong date na to. Meron ka ba? Meron ka passive in gamer terms. Unfortunately, Breeze will now be the choice and gonna be going back to split para sa ating last na mapa. So far, nakita natin kanina yung kagandahan ng mga yung what split can bring to the table, which is yung a lot of set plays. At totoo rin yan dun sa may Lotus. Sunset is more of a pretty balanced map. Para sa akin lang naman, yun yung naramdaman ko when I do play the Sunset map and I like it so much. So
I think later into the series pa natin makikita yung mga hardcore na nerdy-like plays from the teams. Ay, space sila pa naman. At sabi nga natin, experience na meron yung dalawang teams ito. Sobrang talagang napakataas. Pero on the other side, alam mo, yung gusto ko sa Sunset, yung same place lang din ng ginagawa ni Ascent nandito di ba? Almost the same roster pagdating sa agents mo. Tapos meron pa rin control mid na napaka-ige. Tapos meron pa tayong tiles kung saan kailangan mo hanapin yung mga kalaban mo kung kaya ba bang makipagbakbaan. It's just the same as Cubby sa Ascent mismo. So, ang dami talagang similarities. But then, seeing Sunset na i-play kagad ng Valhalla dito, nakita na natin to na ginamit nila to during open qualifiers. Marami silang pinalampas na teams. Maraming na-gatekeep dahil sa kanila. But looking at Lotus, mukhang medyo kabado ako for Valhalla. Kasi sa Lotus, it's a make or break. Parang Haven lang yan. A 3-site map in which your tables can be turned kapag just one single mistake ka. And just to give a context, mga kaibigan, na nagkaroon po ng study sync at nag-share po ng mga information, isa sa mga words na ginagamit for this team is nagpa-farm ng mga panalo ng early, even before the open qualifier started sa mga nakikita. So I think expect na magiging explosive ang Valhalla for sure. We know na they have they have the players naman na kilala na natin sa Xeno. Matagal na talaga. Tapos dito lang sila nag-meet up and then we can expect them to perform well. At ang maganda niyan, challenging talaga agad yung makakatapat nila na the BAIS. Alam mo yun yung natutuwa ako sa Valhalla. Magkano na kaya nakikita nila sa kakasali ng mga tournament na 50,000 yung championship prize. As in, feel ko bang ilang content creators din yan. Yung sa The Mods Chambahan Tour nga, nanalo sila. Napakalaking premyo, di ba? So, paldong-paldo pala tong mga mga taga-Valhalla. Well, yung The BAIS naman na yan na nga, guys, sa wakas, masasagot na ang tanong ng lahat, when will Gian Sanity play? Ngayon, guys, maglalaro na siya sa regular season. I'm happy to see him back together with Ching. Pero alam mo kung anong mas mainit sa laban ngayon? Kanina kasi, may naglalaban sa comment section. Si Georgie tsaka si Ching. Naglalaban silang dalawa, guys. Alam niyo ba kung anong sinabi ni Ching? Grabe talaga warm up ka muna, Georgie. Tapos sabi ni Georgie sa kanya, manahimik ka, retired player. Ooh, okay. Malapit ang mga binibitawang words of affirmation ng ating mga players. At tingnan natin kung mapuprove nila yan sa mismong labanan. So far, the BAIS standard, we do know na playable dito ang Breach as well as the Gecko. Massive Initiator, Overload, kumbaga, pag nakikita natin sa mga teams. And coupled up with the race, very good agent to have in this particular map. Etong nakikita ko naka-blue at medyo orange na naka-brush up. Tingin mo ba tutuloy ito? Tutuloy yan. Matapang yan. I mean, sobrang workable naman talaga niya di ba? Pagdating dito sa Sunset. Pero dito ko nagulat. Eurocomp in Sunset. Exactly. You don't usually see it. I mean, hindi naman siya hindi siya pinipick talaga or hindi siya magandang ipick. Pero hindi mo lang usually nakikita sa mga teams. At tatandaan natin guys, nung gumamit ng Yoru si Georgie last time nung open qualifiers, nagulat ang lahat sa kanyang insane performance sa Breeze. So lalo na dito na may mga masisikip na corners with those flashes from Yoru. Sa tingin ko yun yung something na pwede na lang magamit against the BAIS. We will see. Sabi nga nila ang Yoru daw ay isang double-edged sword. Matalas na pwedeng makahiwa talaga ng kalaban o kayo'y mapapahamak. So far, matagal na tayo nagwi-wish, Ray, na makakita ng malupit na mga Yoru plays and fortunately, mabibigyan tayo ng chance dito sa group stages natin as Valhalla will be utilizing that on Yes, guys! Ang ating second best of 3 series lamang sa unang araw ng regular season. At si EJ kagad, Kuya Wolf, unang top kagad sa mukha ni Kel. Pinabagsak. Ang ganda kong combination na yun. Flash, tapos pasok kagad. Time to jump. And Georgie, we did expect him na talaga sa mga ganitong explosive na duelist from when he was playing before. At sabi mo, di ba, parang siya ba yung nagpapa-warm up o siya yung gusto magpa-warm up? Depende. Ano nga yung kanina yung usapan nila? Siya ba yung nagsabi na mag-warm up ka muna? Oo, sabi ni Ching. Siya daw mag-warm up daw muna. Okay.
Ayun, grabe, ang init Okay. ng banter nila ni Georgie. Akala mo hindi tropa, oh. Magka-tropa pala to, by the way, guys. Hindi talaga sila magkaaway in real life. Baka akalain nyo magkaaway sila. So, we do expect ito na marami na paranoia, but actually natin-trade off naman din anyway, so it's a 4v3 scenario. Favor the attackers pa rin as they will be planting the spike dito sa may A Spike side. planted. Mukhang mahirap pa makaporma dito ang tatlong natitirang miyembro dahil maganda yung post plant para sa Valhalla. Actually, tama ka dun talaga, Kuya Wolf. Ang ganda nung nila eh. One Pwesto 1. enemy Tapos remaining. kagad dito si Jay, meron siya may kita. At isa na lang kagad. Through the smoke, nag-push sila. Akala nila na kaya nila makuha yun after that flash or after that smoke. Kaya nilang ma-push. At mukhang Valhalla takes the first round. Sabi nga natin, guys, na pagdating nga dito, di ba? The fact na pinili ng Valhalla, to sure sila parate sa pinipili na lang map. Sure din sila na makukuha nila to. Kahit medyo may pagka-faulty man lang later on sa Lotus, uunahan na kagad nila pagdating sa sunset. Pondahan na kumbaga. And we know for sure na ang gantong klaseng setup with Raze, tapos may Yoro ka, tapos you have the long range supplements kasi when you combine yung fault line tsaka yung paranoia, ang layo ng coverage mo na talagang nagbibigay ng complement dun sa initiation factor mula dun sa Raze tsaka dito sa Yoro. Like yung taking up space nila, mas napapadali dahil the supplements ng fault line, ng, as well as na paranoia. Oo, talagang no? Talagang yung mga combinations, alam na din ng mga teams at the same time. Pero si Hot Sauce, tamang traps muna. Pero hindi nila in-expect. Hello guys, galing kami dito. Nakapasok na kami kagad. Tapos kita mo agad na syempre, yung mga guns na ng the BAIS medyo lugi nga. Dahil they only have some of their sheriffs, they only have some of their classics. Pero EJ, inunahan na kagad. Kian Santi, babagsak Astro as well. At Ching, together with Senior Carl at si Kel na lang kagad. Ang bilis ng takes ng Val. Ganun sila ka-confident ka. Mechanical skills-wise, ganun talaga. Pati experience ay meron kagad. Isa na lang kagad. It's all up to Senior Carl. Pero si EJ gusto pa rin tapusin ang buhay niya. Flawless. Madali sa ngayon. And that's a flawless sa Valhalla. Expected din naman na sila makakuha ng round na yun, knowing na sila ay mayroong weaponry advantage. Pero ang maganda niyan, hindi sila nawala ng kanilang mga bala. At kinoconsider ngayon ni EJ na totally mag-commit to buying Vandal kahit lahat ay na-retrieve nila. So kind of defeats the purpose. Pero tingnan natin kung magko-commit to. Or nag-swap lang ba sila ng sheriff? Kinuha niya pa rin. So, kinuha pa rin niya. Okay. Sobrang paldo ni EJ. Meron na siyang Vandal guys sa round 2. Oo nga Kahit walang armor, okay lang. Matatamaan naman daw niya sa ulo. Tapos si Jen naman, hindi na niya kailangan ng Vandal. Okay na daw yung sheriff, sapat na. Kita mo agad yung traps. May sila kasi kagad yung traps sa to kagad ni Kel. But still, nakapag-push na kagad and Georgie will be able to take him down. At ang bilis kagad ng pag-take nila. B-side because of those quick flashes from Yoru. Oh my God. Bumagsak na kagad ang mata ng the BAIS. Great flash coming out from the Yoro. Tagad na rin yung ginawa niya. You see, literal si Spectre, EJ, taken out. Pero si Jay ang makakuha ng trade through the Sheriff. Sabi mo nga kanina, hindi na kailangan ng baril or ng rifle. The Sheriff is enough. Ching wants to do well. But si Senior Car mula sa kabila, makakuha ng dalawa bago tumumba. At dahil dyan, 2v2 ang ating scenario. So much winnable para sa the BAIS One sa enemy ngayon. remaining. May defuse, Astron, take out Hot Sauce. And the cross is good. The double pick as well. Yun na, malinis. Kapag tapos, kahit napatayin silang tatlo, it's gonna be fine for the BAIS. Sabi nga natin, a round win and a round win. Pero konti na lang si Astro together with Ching, no? Siguro if may isa pa nga, hindi pa kagad na takedown si Georgie doon together with Hatsas. Siguro it could have been different, pero may mga iniikot-ikot na naman ng the BAIS. Tsaka Valhalla, nakakatakot na naman kayo. Pero sa mga nagtatanong, o nga pala, asan po si Tesseract? Well guys, hindi siya maglalaro ngayon para sa Sunset Map. Si Bri ay yung 6-man nila by the way. So, alam ko nung isang araw din, naghahanap ata, it's yung the BAIS ng 6-man as well. Pero yan guys, pero grabe naman to guys. Unang salta pa lang dito sa BCT. Tech boss agad. What a classic. Kaya talagang ang dami talagang napapamahal kay Ate Ray. Kasi grabe exposure mo no? Oh, grabe. Exposure ka no? Tech boss.
Valentine's na Valentine's, di ba lang ako mahal ng Tecpos? Meron ka. Ay, okay lang, mahal ko kayo. Ibig sabihin daw, guys, mas lalo pa tayo magsasama-sama. Tatandaan nyo, next series ako rin ang magkakast. So, ibig sabihin yan, mangilan-ngilan dito ang hanggang matulog kayo, maririnig nyo pa rin ako. Alam mo yung nakakatuwa dito, naririnig nating tumatalon-talon sa, sa parang graba yung mga... Alam mo yung ginagawa mo rin kapag pag naiinip ka sa Valorant, patalon-talon ka din. Ganun eh. Yun ang ating sound trip habang nakikinig sa boses ni Madam Ray. Alam mo, Ray, bakit matanong ko lang, bakit never nangyari na sobrang tagal ng mga tech posts ganyan, ba't di ka kumanta? Ayoko kumanta, men. Ay, yung kapag kanta ko kasi on-site lang. Apa ko? Land event lang. Nagulat si Kuya Wolf, narinig niya ako kumanta eh. Grabe man. Oh, grabe, no? Nakaupo ako sa gaming chair na, tapos nakatalikod muna, tapos humarap ako, tapos naghanap ako ng pipindutin. Tanggap. Oh, mahirap yan. Yung tanggap ka lang ng tanggap. Tapos si Iwan ka rin ba na? Mahirap yan, Kuya Wolf. Ay, o kaya bigay ka lang ng bigay. Oh, bigay ka ng bigay. Tama. Okay. Sa Valentine's ngayon, malamang marami dito nagbigay ng bulaklak. Pero ang tanong, hanggang kailan kaya kayo tatagal? Pinag-overthink lahat. Sure ba kayo na kayo lang binigyan ng bulaklak? Sure ba kayo na siya lang ang nakareceive ng bulaklak galing sa'yo? Boss, huwag naman ganyan, boss. Ay. Ganun. Ay, sorry. Casting lang, wala namang Walang pag-overthink, no? Wala pag-overthink. Dami na iniisip ng mga viewers natin inisip, sana po magbalik na yung game para hindi na sila mag-usap about sa Valentine's. Oo nga, nasasaktan lang yung mga single, kawawa naman sila, pero simula na guys. Hindi naman kawawa single Masaya naman, basta self-love, pero yan ang galit na si Gian Sanity at si Hot Sauce ay pinatumbat. Actually, ganun ang push na ginagawa ngayon ng mga taga-The BAIS, pero di nila in-expect na nakapasok na kagad ng B-side itong mga taga-Valhalla. EJ is out. Magsisimula na atake ng mga attackers. Gets two, in fact. Headshot, malinis. Crispy clean. Georgie, timing might be bad para sa kanya habang si Gian Sanity looking for an entry point. Although, ito yung problema sa retake on the B side. Medyo madaming ko-cover at yun na nga, naisan sila ni Georgie. Nakadalawa pa nga. It's all down to Ching. Easily punished by Je. And that means 3 points para sa Valhalla. Talagang no? Kung bibilangin natin, attackers yung Valhalla ngayon. Tapos ilang flashes ang meron sila? 2 kay Breach, 2 kay Yoru, isang paranoia na nadidismiss ka sa lahat ng gagawin mo. So talagang ang hirap. Pagka-entry pa lang ng mga to, meron na silang pwedeng gamitin just to eradicate yung mga nag-a-anchor sa B-side. At tatandaan nyo, mas madali in a way mag-entry sa B-side, lalo na kung matatanggal mo kagad yung Cypher Traps. And Valhalla nga, sabi natin, the talented Valhalla, every time it's sunset, meron na kagad silang nakahanda na formula against sa mga taga-The BAIS, diba? That is something na kailangan i-fix ngayon ng The BAIS. Unfortunately, sila ay naka-eco, so relax lang. Ang madaling i-exploit sa Sunset kapag eco yung kalaban mo is definitely mid-control. And so far, ayun, naka-angat na yung mga members ng Valhalla dahil sila yung may advantage. They able to get back, push back yung breach doon. At dahil sa kanilang Yoru na nagtitake advantage ng maraming entry points doon sa may B-site, mas napapa-overthink ka talaga kapag kalaban mo ang Yoru. Diba di mo alam kung fake TP ba or hindi. At saka tabi nga natin itong kay Georgie, nagulat talaga ako. Dahil he uses Yoru talaga sobrang maximize. And I mean, meron din siyang amount of tiwala. Ikaw ba naman may entry ka katulad ni EJ, you can really do your own thing. Kapag nagyo-Yoru ka. Amount of tiwala. Ay, yan, mahirap yan. Iba ka. Mahirap talaga pag hindi ka nagtitiwala, di ba? Or kaya pag sinira yung tiwala mo. Pero speaking of tiwala sa isa't isa, mukhang meron ng Valhalla niyan dahil nakapasok na kagad sila sa A-site. At ito pa, ano bang mga baril ngayon ng mga device? Mga sheriff lang, pero Senior Carl goes for that concuss. Maybe try to get some atong mga membro ng Valhalla as well para di sila makagalaw. Pero mukhang walang awang Valhalla. Nakakaloka talaga itong mga taga-Valhalla. But then,
Georgie right now covers it all. I think magkakaroon talaga ng hard time itong device sa pagpasok. Oh! Well, you did say mahirapan magkakaroon sila ng hard time, o, 'di ba? Ganyan ba magsalita sa village? Ray. Hindi na. Magkano village? Ganun ba 'yun? Magkakaroon sila ng hard time. Sorry. Ganun ba 'yun? Ganun ba magsalita kapag umiinom ng gatas paggabi? Actually, yung ano. Tandaan nyo, hindi ako taga Luzol, bro. Taga UST lang ako, guys. Ang mga ghosters. UST. Ay, ghosters yun? Oo, mga UST, mga ghosters yan. Ako mismo, ganun ako dati. Pero na nga, Georgie, tinawag na kagad si Gian Sanity. Hello kagad sa'yo. Pero si Chinko Bante EJ ay papatulugin. Pero si Georgie, nilabas na ang face mask para talaga makaiwas sa sakit. At tinitignan niya, nakita niya si Ching. Ayan si Ching, kita niya na. Pero lalabanan niya pa rin. Ghost is gonna go for a flank. Pero dalawang nakasunod sa kanya. But still, he's gonna get against ang kanyang kalaban. Pero may trade-off lang mula kay Astro. Pero habang busy sila sa A-site, nakapasok na sa B-site. Itong ibang weapon ng Valhalla. At may nahuli pa rin si Kel. Nag-condition ng dalawa. At isa na lang kagad. That's gonna be hot sauce. Super important na trade yung nakita natin doon mula kay Astro. Parang maganda na yung pinapakita ni Georgie. The way na na-isolate yung dalawang members with the timing ng flash. Deadly sana yun na kayang-kayang cater na ni Georgie. Buti na lang naka-recover doon si Astro to get the trade eventually. At nakita natin yan. Then obviously si Kel, instead of relying doon sa kanyang tripwire, sinuwing na niya ng tight. And obviously hindi yun na na-expect ng Valhalla. Finally, the second point para sa device. Sabi na ang kailangan ng talaga ng device ngayon is konting aggression. Mahirap talaga pag naghihintay ka lang dahil ang daming flash sa kalaban. Tries to get for one, pero may trade-off lang mula kay Kela naman at meron na naman papangatlo pero lumaban si Hatos. At ngayon, tatlo. Tinanong ko favorite food ni Hot Sauce, sabi niya shawarma daw. Pero speaking of, mukhang si Hot Sauce, hindi niya iiwan to mga to, pero gumanta si Astro. At dalawa na lang kagad. That's gonna be jet together with Bri as well. Pero tumakbo na lang sila sa B-site. Tignan na lang natin kung anong pwedeng mangyari. Pero maganda dito, may concast na kagad si Bri para sa post-plant nila. Nakapag-plant na rin. Get enough time, flash. Ito na. Ilalabas na. Mag-aanap pero matatamaan. So far? No. No connection. At they did clear yung site. At isa yung pagkagalingan nila tatlo. Wala silang blind to supplement this. Only two of the dismiss. Ayun na yung Rolling Thunder na gagamitin. Pero si Jay nakadalawa. 2 headshots. Sabay. Taka si Astro. Dahil nahihilo. Check sa third. Sobrang clutch mula doon kay Jay. Grabe talaga no? Pagdating talaga kay Jet, nakita na natin to last time nung nasa NAOS din siya nung ibang teams pa rin niya as well. Parati na lang siyang nananalo sa mga ganito. Parating may nag-audition sa kanya. At ito na naman tayo sa kanyang performance right now. It's a 2-5. At sakang sneaky nung smoke na yun Karang ginamit niya yun in a way na pwedeng mabait yung mga device and you just take them down one by one. Plus, na-overwhelm din yung mga taga-device dun sa mismong Rolling Thunder ni Bryce. Kung galing ginamit ng Valhalla, but tapos sa 2 this could have been around isa na lang sana nga habunin ang mga taga-device. Pero si EJ na naman may nasimulan na at pumasok na agad sa side. Hindi nila na-clear yung Cypher. Nakalasot pa ng isa. Pero may showstopper. Although there's another fault time mula sa kabila. Nakapasok na sa side ng Valhalla. Only losing Bri at this point. And most likely ay ibibigay na rin tong round na to. Wala na rin na masyadong point na nagawamit ng Rolling Thunder unless makapulot sila ng bala. Nakatulong pa si Astro. Okay. Never mind what I said. 20 pa yata para to. Gagamitin. Makakamay. Yes, again! He recovers! Oh no! Pero with a headshot. Nakakuha pa ng isa. Never mind what I said. Rolling Thunder to finish it off. Pinagpaulan at thrifty ang ibibigay sa atin ng device. Kuya Wolf, grabe naman tong mga to. Ano kaya ginagamit na warm-up ng mga to? Bakit lahat tutok na tutok sa ulo? Pero si Astro galit na galit. Nag-audition sa kanya. Ganyan-ganyan lang si Astro. Pero guys, yung mga omen natin yun, I think they make the most impact on the previous 2 rounds. That's gonna be Astro. At sila din yung
nagta-top frag. So talagang Battle of the Omens sa atang pwede nating i-expect ngayon. Dati kasi usually mga teams ginagamit dito Viper, hindi pa nila gano'n nakakalibrate on how this map goes. Pero nung sabi nila, okay, let's use more of our flashes, doon nila na-realize na pwede naman palang mag-Omen. Pero ngayon, push na naman kagad sa A-site itong mga miyembro ng mga taga-Valhalla. Tignan mo, no, si EJ tsaka si Georgie nag-e-entry lang. Bahala na si Batman. Pupunta lang kami sa site. Confident enough. At slowly nagpapasok sila sa ngayon. For sure ay nagulat sila dun sa mga pangyayari sa previous round na dapat nasa kanila na. Pero dahil sa mga nagawa ni Astro, good, nagparinig, nagpasok ng pinto. It's my market. Ang gamit ng decoy. Sakto, decoy. Kaka New Year lang. Gutom lang yan. Decoy. Yung may nakabalot pero uy, mukhang ayaw na si Ching Oh patakain. my goodness. Spike down Walang A. kagad niya. Susung-ace na sana ni Ching pero he still gets it. Dalawa sa isa. 16 HP na 3 pero Kel hindi siya pinabayaan. And the BAIS finally, isa na lang ang layo sa mga taga-Valhalla. Pero grabe, yung DZ literal pinatulog at pinahilo ang mga taga-Valhalla. Deadly usage ng flash tapos yung cross na ginawa nila din. Eventually nakakuha ng marami kills dun si AC Ching. Pero alam natin yung combination nila ni Hansos dito. Si Hansos yung nagtawag ng atensyon tapos tignan mo naman yan, nakakuha pa siya ng ika-4 na kill. Well done. And then Kel, hindi nagpadaig. Kumbaga, hindi niya sinugod agad kahit parang pwede naman niya siguro. Nakita mo na siya ng sound cues, tsaka siya lumabas ng kanyang smoke. At dahil dyan, the classic returns. Tech post na naman! Pagod na ako, guys! Bakit kayo ganito? Hindi Yung Valhalla tsaka the BAIS guys, bakit kayo ganito sa akin? Oh, di ba? Wala eh. Yun talaga eh. Lahat ng ano talaga. Ayan. That's what it is. Oo nga eh. Huwag na natin problemahin yung mga bagay na dapat hindi na natin pinoproblema, di ba? Kung hindi ka talaga mahal, huwag mo na ipilit. Kung may mahal siyang iba, huwag mo na ipilit, di ba? Tama. Mahirap pag hindi ka priority eh. Yeah. Mahirap talaga yan. Kasi, lagi kang mapapaisip na lang. Bababa ang tingin mo sa sarili mo. Oo. Naging Tama na podcast. rin. Kaya Tama tayo na? nagka-technical boss eh. Ito Ayan. yun eh. Ewan ko ba? Ito yung dahilan eh. Oo. Nagsama kasing sad boy tsaka sad girl. Grabe. Ay, ito guys. Ay, sa mga nanonood. Kahit kami nagugulat na kami. Pero to guys, habang nagtatanong, saan ba silang iba't ibang galing na teams? Ito sabihin ko sa inyo kasi dakilang marites ako eh. Si Astro galing godlike yan. Pumunta siya ng South Asia, ng India. Si Ching naman guys, matagal siya nagpahinga pero if alam niyo naman, Alpha Esports Pro, doon naman siya nanggaling, tsaka mga sarili nilang team. While si Senior Carl galing NAOS yan, tapos nag-form siya ng ganitong team. Gian Sanity naman, nag-try out siya for Team Secret. Tapos ngayon, nandito din siya sa The BAIS. Ayan, dati din siyang Alpha Esports Pro. While sa Valhalla, si EJ, galing siyang RRQ sa VCT Pacific. Si Georgie naman ay syempre, kailan natin galing siyang Oasis, na galing din siyang SBE. Si Hatsos naman, galing siyang Bren Esports. Si Jet naman, galing siyang NAOS. While, ayan, meron silang bago like si Kel together with Bri. Maraming mga tier 2 teams din ang kanilang nasalihan. So, yun yung mga history ng mga players. O, diba? Kakadaldal ko natapos na yung tech boss. Buti naman. Magic yun ah. Ano lang ako eh. Nakikinig lang ako. Tapos biglang, ay, okay, tapos na. May magic ka pala. Kaya ka pala nilalapitan ng text boss. Careful here. Ako lang to. Ikaw lang. Or baliktad na master mo na. Speaking of the master, Georgie, great entry utilizing the full potential of Yoru. Kaso nga lang, naman siya galing si Senior Car. Pati na rin si Jia. At eto, makakapag-flash pa nga. And even after the crash, makakasunod sila. Hindi umabot doon. Senior Car, ikatlo, hot sauce for the punish. 3-4-2, EJ low.
There's the dismiss. Operator available na rin. Nandun sa kabilang team. Dun sa defenders. Hot Sauce tries to get a kill through the smoke. Has to reload for now. Eagles na rin pero protektado ng isang grupo ng kahoy. Gagamitin ng spy cam. Naku po, nahuli siya lalo. They know na nandyan siya. Wala babasagin for now. Just some peeks. They'll try mag-wallbang. Not gonna happen. And this is just buying time para makapag-wrap around si exactly. Mako-complete ba? Hindi! Oh. Ay, hindi, alam nila. Ito. Tingin mo ba? Mako-kompleto. Yun na. -1. Sabay pages. Alam niya. Pwedeng target. Magandang plano to. Magandang execution na kaso hindi. Ching! Perfect timing to get the 2. Game! Grabe si King Kong King! Buti na lang talaga. Nasaktuhan niya pa rin. Nababilis sila mag-adapt dun sa kakuha nila kagad for EJ on that time. Tapos hindi din nag-hit ng shot si Hatsu. Siguro kung natamaan niya yun, Wolf, could have been different. Could have been a round for Valhalla. But once again, continuous rounds ang naipanalo ng Valhalla pero finally tie na tayo. Grabe no, yung mga unang map talaga so far in our series right now, sobrang pantay, sobrang kita mo na equal sila sa isa't isa. Tinatrato sila ng tama pero Gian Sanity may na-flash kagad na DZ. Dalawa na naman tinamaan. EJ at Georgie babagsak dahil ngayon gamit lang nila ay kanika nilang mga sheriff. Hatsos nakaabang kung meron pang matatamaan pero pinaglalaroan na sila ng mga taga-The BAIS. Pressure lang sa Valhalla. Nawin na meron sila advantage. Nakakuha si Spike Hot down Sauce mid. ng tatlo. In fact, tuloy-tuloy. And that will Last allow them player na standing. makapag-recover! 4 kill para kay Hot Sauce. Nag-iinit na nga talaga. Spicy I must wait a moment. gameplay coming out from Hot Sauce. At pwedeng-pwede na silang pumili ng pupuntahan nila. At alam nila, yata, Jade ako. player Oh, standing. the timing is not good. Failed to take him out. On B1 and a face with the sheriff! Always been a killer. Ay, grabe ka lahat! Last Tapos round mag-tiktak in the ka na half. naman ngayon! Lose all my Pinag-audition ng sheriff! Napakainit! Wolf, itong si Hatsus, wala akong masabi! Really hot like shawarma! My goodness! Compliment, pero look at that. 1, 2. Body shot yung pangalawa. Gets a third headshot. Spike. Double One shots. enemy remaining. Then, Ace. makapag-convert ng isang sheriff. Kill, hindi siya nag-transfer sa kanyang rifle. Hindi sila namulot or anything. Trusting in the aim. At round number 12. Kahit sa Camera third. taken out. Nagugulat talaga ako dito sa mga players na to ng Valhalla, pati ng The BAIS. Lalo na sa Valhalla, kada round by surprise, pero may napin down kagad si Gian Sanity ngayon. Jay's gonna go down, but EJ is right there. Good nades galing kay Kel. May naman siyang approval kaya. That's gonna be One Georgie enemy together with remaining. Pride, pero mukhang bumawi sila. Spike down, Kasi 1v2, kaya ba ma-handle to ni Georgie? Napakalayo sa kanya ngayon. Magbabay tayo na lang to mga taga-The BAIS. Pero gusto ipaglaban ni Georgie na mapapasabi ka na lang na sana all pinaglalaban. Nilabas ngayon ang kanyang mga flashes. Naghihintay siya ng perfect timing pero alam na niya kung saan nakatingin. Pero may kasamang paranoia is gonna go down. Shin takes him. 6-6 ang lakas kagad ng first half natin. Pantay Switching na pantay. Ganon kainit. Kahit kinukuha na ng mga alien yung mga ano nila, mga bangkay nila, binabaril pa rin. At inuubusan. That's gonna be one of the This is a nice spot. most pivotal rounds. goes Kasi there. na-even up nila. Alam mo, you would expect na lugi na doon yung That goes there. BAIS because of the previous round. Pero may 6-6 pa rin. At mukhang this is really starting out to be a very close one. Sobrang kita nyo na yung finally in The BAIS naging comfortable na lang din sila sa Sunset. While yung Valhalla naman ngayon, feel ko nangyari sa kanila, the discipline kailangan mo pa rin. Kahit masabihin mo marami kang flash, they got over too confident on how they play yung kanilang mga entries papunta sa site mismo. And yung mga ibang lurks ni Hot Sauce, nakuha nila kagad. Pero on the defending, may kita kagad si Georgie. There's gonna be some taps against Senior Carl at magbe-bail out nga din kagad siya. Pero nakaabang, nakita na ng camera, nakita na CCTV. Hindi naman dito na CCTV. Niyakas na bigyan na din kagad ngayon. Yung mismong information, saan sila nakapwesto. But this retake might be really bad for Valhalla if walang napitas ang isa nilang miyembro. Pero mukhang sa isa-isa sa lang kagad. Yan Sunny takes down Hot Sauce. Senior Card. Jaswell gets down 2. Magiging 2v1. Ching na lang kagad ngayon ang natitira. Pero full on HP pa siya at planted for him. So sabi niya, paping na lang. Pero sa iba sila nakatingin. Timing. He takes it down. He gets the clan. The BAIS sila ang mananalo.
round ng second half. Ang init nila talaga. Jake still got it. Makikita nga natin. Dito yung, tignan mo yung wraparound ng mga defenders compared to the attackers. Parang nagkapalitan sila ng pwesto. It's like a swing. But Ching pala ay naiwan doon sa may entry point ng may B side, doon sa may main. And yung timing niya, napakaganda. At hindi niya nitay yung smoke na mawala. At hindi siya kumuha ng kahit anong noise or anything that would sell yung kanyang position, yung kanyang timing. Tapos yung recovery with yung reset, kumbaga, ng recoil ng Sheriff. It's good. Great attack. Coming out from GN Sanity. Mayroon pang supplement ng paranoia na nagbigay sa kanya ng 2 kills. Georgie for the trade. Pero nakapasok pa rin sila doon. Great entry coming out from Team BAIS. Wala akong masabi ngayon sa The BAIS. Mas lalo silang nabigyan ng buff kagad. At ito pa, yung ano talaga, DC talaga ng isang Gecko. Hindi mo kagad talaga maiiwasan yan, guys. Talagang pag sinaktan ka, masasaktan ka talaga. Pero for Val, wala silang choice. They lost the pistol. They need to suffer kagad on this one. Pero mukhang plano nilang gawin ngayon ay magpo-post, paano mag-exit frag na lang, pero mukhang didn't work for Georgie as well. Easy na lang together with Bri. Hinihintay sila kagad ng mga to. And mukhang bumagsak ka together with Bri as well. 2-round lead already sa The BAIS. At ano na sinabi ng mga tao na medyo doubtful sila ngayon on the start. Medyo cold for The BAIS. Pero finally, mukhang uminit na sila once we've changed yung mga sides. Yeah. Woo! Ang ganda ng parang klasiko na semi-El Clasico na nakikita natin dito sa dalawang teams na to. Parang sugod kung sugod. Very fast executes. We'll see kung kaya ba ng double duelist composition na to ng Valhalla to actually last this defense. Tables have been switched there. Parang magkakalugyan na sa ngayon. He's gonna be there for one kill. Pero malitrade up din with the battle ni Jay. Senior Car holding on the angle na lang. And everybody has to hold on it to the entry point of a B site. Otherwise, parang malulugi sila dito kasi it's really easy to set up the post plant pag ikaw ay nandun sa B site umatake. Pero to kagad si Jay, napakatapang niya, haharapin niya tong mga to kasama si Bri. At yun na kasi nalubog nila kagad ang iba't ibang bear, but Bri takes down 3. Sabi ni Jay, siguro damage pa ako, ikaw naman kumuha. At ngayon, Gian Sanity na lang kagad ang natitira. Iba't ibang circulation ng mga strats ang makikita natin ngayon. Pero ang importante ay malaking wintos just in case for Valhalla. Pero he tries to just roam around. Pero 30 HP na din ngayon si Gian Sanity. At nakatingin na nga lang din kagad. Expected na ata ni Jay on where is gonna go. And finally, 1-round difference ang meron tayo between the BAIS together with Valhalla. Napakainit, parang pang grand finals na din pong laban eh. Ganun agad. And most specifically kasi parang that was a bonus para sa Valhalla na isa lang yung nabigay nila. So in fact, yung ganun kind of bonus yun yung most ideal kasi that means na parang if hindi ka nga lamang sa weaponry, parang parehas kayo ng weaponry dun sa kalaban mo na nanalo dun sa pistol round. So very much winnable, man. Very much madali siya na i-even out. So tingnan natin, GN Sanity already starting with an aggressive double satchel. Might not expect Georgie kasi sa kaliwa siya natin dito. Pero ito para sa Senior Car. Nakadalawa naman pala silang tingin doon. Tingin isa silang agulo and Georgie goes down because of that. Malaking bagay agad dahil lumuksan. Crash gagamitin. It's gonna be the wingman as well to plant. Where is Crash? Malayo. Kantayan ni David Archuleta, di ba, Crash? Sige na nga. Sige na nga. Ay, nako. Sige na nga. Sorry na. Ganun pala yun pag masyadong matutuwa. Pero speaking of natutuwa, nasa taas si Astro, tignan nyo! Nasa bundok na yan! Dalawa na lang kagad ng Astro. People that take out to the naman. At BAIS na nga, dalawa na ang nakuha. 2-round na difference against Valhalla, and this is really dangerous. Mukhang dun sa mga first few frags, lumalamang talaga yung confidence sa mga taga-BAIS. At tatandaan nyo, this is a map pick ng Valhalla, ha? Exactly. Pataas na ng pataas ang momentum and then you can really feel the yung strength ng kanilang composition dito versus the composition of Valhalla.
Nakita natin madaling i-overwhelm si Georgie. Back-to-back rounds, ganun yung nangyayari. Nabibigyan din siya dun sa kanyang defensive side because of the nature ng kanyang agent, which is yung Yoru. Hindi naman siya katulad ng isang duelist katulad ng Raze, for example, na may pain shells na talagang nakakapigil ng isang push or at least nakapag-isolate ng angle. That's difficult as well. Ngayon, tingnan natin kung paano magiging creative ang Valhalla on this equal. And speaking of, ano ba yung changes na meron ng Valhalla right now? Bumili si EJ ngayon ng Guardian. So somehow, ginastusan nila yung kanilang mga sarili. Pero ang mas mahirap ay kapag sa iba ka nakatingin. But finally, EJ takes down Astro. Trade na naman ay nanggaling mula kay Gian Sanity. They're gonna go for a plant once again. At kung alam na nila saan manggagaling. Sinalubong na nga ni Gian Sanity si EJ. Hot sauce na lang together with Jet ang natitira. But finally, paisa-isa lang. Senior Carl gets it. And it's all up to Jet to get those stacks working. Pero walang mangyayari. Mainit na rin si Senior Carl. And 2-digit scoreline na already para sa The BAIS. Obviously, isang round na lalamang dito ang side ng The BAIS. So, ganun pa man, hindi naman sila naging careless. In fact, palapit na ngayon sa Rolling Thunder, etong si Senior Carl, sobrang laking bagay niyan. And GN Sanity, available yung kanyang showstopper. So ano nga ba yung effect nito? Alam natin na ang Valhalla gusto na makabawi when it comes to economy dahil sa kanilang streak ng pagkakatalo ng second half. So they really want to win this gun round. Showstopper, alam naman natin. When used properly, it's a big -1. Right there. We'll see. GN Sanity prepared for this. Talagang ano, no? Sabi nga natin may pagka-attacker sided nga in a way. Itong mas sunset map. Pag magandang defaults mo, you're just gonna get it. But GN Sanity finally gets at NT. Makakasalubong niya si EJ. EJ takes him down. Nagkasalisihan sila. Pero ang importante, kamuntik na sana nilang ma-plant. Pero yung spike napakalayo. Pero buti na lang, may ult lang dito si Astro. Kinuha lang niya. Sabi niya XD. At nandito na sila kagad sa mismong side. Pero nga lang si Jess ay naiba ka na tingin. It's Senior Carl. Let's go. Where is he hiding? We can see it properly, madam. At nakita-kita ko doon yung headshot ni Hatsos. Kasabay kita sila dito. Where is everyone hiding? Hatsos, palain, hindi man ang galawan. Mananalo mo siya, hindi. Senior Carl to finish it off. 11 points para sa The BAIS. At so far, nag-iinit na. Alam mo, Ray, napansin ko dito, yung mga rounds sa atin, bumibilis ng bumibilis. And The BAIS feeling it. Mga The BAIS talaga, sobrang comfortable nila. Tatandaan nyo guys, when the last time they went up against each other, it was on Breeze. Talagang ano medyo heartbreaking yung nangyari para sa mga ano talaga. The BAIS, tinalo sila ng Valhalla, but here's a regular season. Mukhang unang map pa lang. Looking forward na ang The BAIS into winning this. Pero syempre, wag mo na masyado pang maaga. Di pa naman 13 ngayon. Pero mukhang si Georgie kumuha na. Palakad-lakad lang, pinapabayaan lang siya, Pero mukhang nag-disappear na din siya kagad at alam na kung saan manggagaling ang mga taga-The BAIS as well. Information na kanya kinuha out of that. What can they do about it? Wala naman din silang immediate na reaction. Kung papansinin natin, whatever yung setup nila nung una, ganun pa rin yung kanilang setup ngayon. Even after the ultimate, there's the execute. Double satchel already used, taking up space. Or is it a slow bait? Hindi sila total commit, pero maingay yung kanilang imapi na pinapakita dito. The timing might be good. Ito na. Kel from main. Target is there. Good dodge on the flash. Pero din si Jeff at din si Georgie. But Astro converts with 2 kills for the trade of Showstopper. Para pigilan nga sila doon. At CJ successful. Hot sauce. And Je, sila natitira. Si Ching with the spike. No wingman for now. Eventually, natimingan pa. That's gonna be 8 point para sa Valhalla. Finally, winning dito sa ating second half. Finally, pangalawang pa lang nila na to, point sa kanilang defending, diba? Talagang pinapahirapan sila ng mga taga-The BAIS. Sabi nga natin, if that wasn't 6-6, if that wasn't 8-4, maybe Valhalla can get the upper hand. Pero hindi, talagang matalino din ang mga taga-The BAIS as well. At ito na nga ang nakikita natin. Medyo tahimik para kay Bryce. Sabi nga natin, he's the 6th man.
Tesseract isn't playing for Valhalla right now as well. So, medyo may konting adjustment siguro ang pwede nating makita from this. Pero na-podcast, Georgie inunahan si Gian Santi. What a perfect timing coming in from Bri. At ngayon kagataas sila ng flash si Georgie pero may trade mula kay Ching. Pero kaigi na yun, nakakuha ng dalawang players si Georgie. Alam na nila kung ang next na mangyari. Pero mukhang may makukalkas ngayon. Mukhang tatakbo na nga kagad siya. Buto na nakaiwas si Bri. He gets the kill. But then Asop chases him out. Ngayon, nagiging 3v2 pero may isa ay nasa flank. Sa Clash minsan hindi umaabot pero hindi na niya kailangan. Ang ganda na kanyang crosshair placement predicting yung swing na yon. It's gonna be Mosh para ma-displace dito si Hotsos. Gagamitin rin dismiss. They do have the cash eventually pero yung wingman nandun. Ang ganda ng timing diba? Para may smoke agad para ma-cover talaga. Ultimate gagamitin this crash. Hotsos, can he take this? Yes, he can! Take out Ching! 1v1 scenario! Does he know? Eventually makikita niya yung Siko. Nakita yung Siko pero far too late. Astro to take him out. Match point para sa BAIS. Nakikita ba yun? Match Talino point. ni Astro doon. Akala ni Datos nagtipi-tipi na. Nag-fake lang naman pala. Niloko kagad ni Astro doon. Si Hot Sauce, napakalaki ng impact. But imagine that was a 3v2 and yet nanalo pa rin ang mga taga-BAIS. Shows to us that this guys going into regular season, iba na ang performance nila. Pero sayang for Hot Sauce yun. I mean, low on HP na din siya as well. But then here it is. One map left na lang. Mukhang may panel. Chris, ano na ng mga taga-panel? Puro Valhalla, di ba? O, sabi sa inyo, wag kayo mag-predict lahat na kayo-kayo lang. Medyo mahirap talaga yan. Pero, ang mas maganda ngayon ay at least yung improvement ng the BAIS is there. And Gian Sanity on that race, actually, I'm pretty happy with this kind of performance already. Kasi sabi ko nga, parating siya nakikita with that Jet. And I want him to improve sa other agents as well. At buti na nga lang ganito yung performance na pinapakita niya. Pero ang smart ngayon ni Ching. At wala siyang nakita. At babalik din sa kanya. So, diba? Ang smart. Oh! Yun! Spike down B. Huli Yeah. Sabi ni Georgie. Gusto dito but that's just a decoy. There's no flashes. Pinipigilan si Kel. Iikutan din nila. Aggressive maneuver. Flash kay Georgie. Pati na rin doon sa Valhalla. They need this. Dahil match point na nga at dalawa lang ang may barrel as of this moment. Punish. Astro. The timing is good. Takes out Bri. Maka na ba? Hindi. Hot sauce. Still good. Still hot. With the Sheriff. Dahil sa kanyang ultimate, kailangan tumakbo at mag-repo ng ating mga attackers. Pero malaking impact yung balak gawin ni Georgie as of now. Nasa flank siya. So dapat hindi siya mahuli ng mga to. Pero they already have gone on the side of Valhalla. But Gian Sanity takes out EJ. Isa na lang kagad. Nilabas ang paranoia. Na-dismiss. Nilabas kagad ako. Pero maharap ni Georgie at isa na lang. That's gonna be Kel. Inaabangan siya ni Jay ngayon. Pero magiging 1v1. But Jay saves the day na naman. Sa side ng Valhalla, hindi pa nga tapos. At meron pa silang konting chances para makuha ang overtime. Great recovery ulit mula sa Valhalla. Makikita natin sa replay. Courtesy of their aggressive movement. Yung kanilang decision na sumugod. At yung magandang tracking na nakita natin. Yung take out si Gian Sanity. At syempre yung cross na hindi naman nilang basta-basta pinagbigyan. So, ngayon ng the BAIS, they don't have the best weaponry. At expected naman yan kasi may winning streak sila tapos kakatalo lang nila. I mean, wala silang malalim na winning streak tapos kakatalo lang nila kaya sila walang baril ngayon. At ngayon na nga, Gian Sanity. Okay. Sobrang aggressive lang din. They're trying to make the most out of kung ano ang meron sila pagdating sa kanilang mga baril. Jet tries to pick off one. Nakita niya na meron si Kel kaagad na tumitingin sa kanya. But saktong-sakto, predict kaagad ni Hot Sauce saan manggagaling si Senior Scarlet. Alam din niyang may susunod sa kanyang harapan. And guys, gonna get the third kill. Dalawa na lang kaagad ang nakita na gusto niya bang bigyan ng highlights na naman si Hot Sauce sa kanyang ace. Siyempre, ayaw niya, di ba? At it's all up to Ching na lang din kaagad. Nakaabang sa kanyang mga kalaban. That finally, EJ takes it that on that garden top. At ayaw pa rin makawalan ng Valhalla. Gusto nilang mag-overtime. Pero ito na, full buy na ang the BAIS. It's either they get this round or gusto nilang mapunta ng overtime. Ray, nag-iinit ang ating laban sa ngayon. And I think pwede yata din mag-time out. Yun na nga, time out on the BAIS. This is their buy round.
technically speaking, kapag sila ay na-olats dito, tingnan natin yung creds nila dito. If they lose this, absolutely hindi sila full by the next round, which is yun yung last round ng regulation. So must win pa rin sa kanila to. Ang kagandahan ay meron silang noodle theft. Malayo pa sila sa... Oh, si Gecko pwede nilang bigyan afterward. So, yan yung mga crucial na titingnan. Mataas ang tsansa na itong Valhalla ay gamitin yung kanilang Yoru ult, yung Dimensional Drift para bilisan yung pag-punish dun kay GEEK. Kasi napansin natin, ang play ng device ay mag-secure ng isang orb para kay Ching. So, may chance na i-punish siya ng Valhalla. In fact, yun nga yata yung gagawin nila dito. Pupuntahan nila yung orb. Talagang nung pa-farm na lang din kagad sila. They're quite smart actually, but sabi nga natin, if they lose this, if the BAIS lose this, medyo dangerous na. Alam na natin na most probably mapupunta nga to sa overtime. So it's a make or break as well para sa mga tagal Valhalla, pero nilabas kagad ngayon ang pwede nang ilabas kagad ni Georgie ang kanyang ultimate, pero mukhang ayaw. Pag gusto po kagad mag-back out. Hindi nila gagawin ang naisip natin pwede nilang gawin kanina. Controlling mid sa ngayon and some parts of A. Nagpapakiramdaman ng dalawang teams. A very crucial round. Katulad yung sinabi natin, lamangan the BAIS ngayon. They're really at match point. Pero sa sobrang importante ng round na to, everything hangs in the balance kahit sila yung pwedeng mauna sa 13. Overtime could be there. Yoru, nagamit na yung decoy. Noise is being made. One confirmation dun sa may B, especially pag nagpakita si Gecko. Yun na, binigyan na siya ng orb. Ultimate coming out from Georgie. Just for EXP. Nagkakitaan. Piniping. 42 seconds, Ray. Naku, crucial nito. Hindi maka-entry ng maayos ng mga taga-The BAIS. Tapos na-overwhelm din sila sa kinuha ni Georgie. At mukhang alam din 30 nila. seconds left. Alam na alam ng Valhalla saan sila pupunta. But they need to get that entry already. Ano yung nangyari? Sinira lang nila trying to get on those traps. Walang tinamaan pa rin at all. Kahit nakita natin, may mga pinapalapin siya. Pero here it is. Naklan pa rin nila with the help coming in from that Gecko. And ano ang next retake ng Valhalla? Ano naman nakakagod ngayon? Ang kanyang at meron na lockdown! May na-lockdown! In a way! Hindi na makagalaw, may na-detain! And finally, the BAIS! Akala natin ma-overrun sila doon! And they still won! The very first map, sinabi na natin na pagdating nga dun sa mga orb, kinolect ni Ching, alam niya na yun yung pwede maging way. Pero mukhang may mga sinasabi sila. Finally, they got the first map against Valhalla. They got this revenge map. And ito pa, sa sunset pa na pinili ng mga taga-Valhalla shows to us na pagdating sa The BAIS, the way that they have their emotion going into the regular season, napakaganda kagad, napaka-explosive. Akala natin ay isang one-sided na laban na to, pero palitan ng mga streak at dalawang teams natin at sobrang crucial na nakita natin na after nung deadlock kasi talaga nung not agent but deadlock na tayo nung halftime, hindi natin nakikita kung sino yung makakuha ng groove. The BAIS eventually nahanap nila yung groove nila as the attackers. Dire-diretso yung kanilang pagkakapanalo. There were times na nag-stumble sila at halos mag-overtime na to, but they found their footing. Nagamit nila yung kanilang ultimates at the end. I think yun yung pinaka-crucial doon. Management of orbs, management of extra na charges na nakuha mo after planting. Kaya naman, ito talaga yung benefit ng mapagkakaroon ng isang Gecko. Pag binigyan mo siya at pinag-farm mo siya ng orbs, talagang gamit na gamit. And kanina, we're kind of skeptical pa nga actually kung ano bang gagawin ng isang Gecko dito mismo. Magiging maganda pa yung performance kasi ang daming flashes din ng isang katulad ng Valhalla. But looking at our stats right now, tingin ko talaga na-overwhelm in a way si Bri when it comes to the frags. Doon din nakalamang yung The BAIS. Even if maganda yung utilities ni Bri, tingin ko when it comes to fragging talaga hindi ka doon kasing formulated when it's Tesseract who's playing, diba? Imagine, para sila nagpo-4v5 in a way dito. Ang daming kills na si Bri palagi nakikitas at napaka-crucial nun
Well, on the Yeah. other side naman, si ano talaga, ang dami talagang sinave ni Astro. But I gotta Astro? give it to Ching talaga. Tingin ko, Yeah. ang daming ginawa ni Ching na pagdating sa kanyang mga DZ, pagdating sa kanyang mga molis, na pinatigil niya ang mundo ng Valhalla. I completely agree with you. At meron din naman moments of brilliance ito si GN Sanity. At siguro isang bagay din kung ba't nagpataas talaga dun sa impact ni Astro was the usage of the paranoia na maganda yung pagka-combo nila with the race. Nakita natin multiple times na na-enable nila si GN Sanity to get into sight and actually take over dun sa space dahil dun sa supporting utilities. At ang maganda dito, look at the attacker stats dito ng the BAIS. 7 out of 8 ay naipanalo nila when it comes to the post plant, and that really helped them get so many points dito sa ating laban on the second half. At ano, no, nakakagulat lang din talaga na I think pagdating sa Valhalla, when it's time na parang kaya na nilang ma-figure out, I think it was too late. Ang dami na kagad rounds na naikubra itong mga taga The BAIS, and there's no way that they can stop that Gecko talaga. Si Ching talaga yung hindi nila makita kagad ng paraan. But looking at our game highlights as of now, I think, sabi nga natin, it all started well pagdating sa Valhalla. But then, a 6-6 on your first half, on your attacking, na dapat mas marami kang points, doon sila nahirapan. Kasi technically dito sa Sunset, in a way, mahirap yung defending mo. Kapag nakuha na kagad yung traps ng Cypher, that's the end of it, diba? Pwede na kagad makapasok ang mga nasa attacking. Nakita natin mula kay Hot Sauce the ace on the full, but Ching, if there's a round na pwede mo maalala sa kanya, yun. Basta the timing. At kung gano'n nga ba importante ang pistol round na yun, Astro converting with so many kills, lalo na kahit sa mga later portions ng ating rounds, nakakapag-convert pa rin siya ng multi-kills. Typically, 2, tapos nagbibigay talaga ng massive advantage for the team. Like this one, right? Parang you wouldn't expect him to be nandun na eh. At was enough. Ano talaga, no? Ang nakita ko din talaga pagdating sa The BAIS, yung round na yun, ang crucial nun. Imagine, they wasted more than a minute para lang pumasok, and even if na-predict sila ng Valhalla, ginamit nga nila syempre yung ultimate ni Ching, and aside from that, diba, yung tiwala talaga nila upon that entry. But anyway guys, tapos na ang first map. We're going into Lotus, so when we come back, may kita natin yan. Ako nga pala si Ray Ray, kasama ko si Wolf, and see you after the short break.
cheaper. Grab food, saver, won't make it roll. Yeah, oh yeah. Grab food, saver is the one to choose. Yeah. Grab food, saver meals, 99 plus. Grab food, saver, 99 plus. Diving meals, if it's a bill, saver meals won't make you go. Yeah. All my friends will grab car saver. The grab car saver is a lot cheaper. Grab car saver. Grab car saver won't make it roll. Yeah. Grab car is the one to book. Yeah. All my friends will grab food saver. Delivery fee is a lot cheaper. Grab food saver won't make it roll. Yeah. Oh yeah. Grab food saver is the one to choose. Yeah. Grab food saver meals, 99 plus. Grab food saver, 99 plus. Diving meals, if it's a bill, saver meals won't make you go. Yeah. All my friends will grab car saver. The grab car saver is a lot cheaper. Grab car saver. Grab car saver won't make it roll. Yeah. Grab car is the one to book. Yeah. All my friends will grab food saver. Delivery fee is a lot cheaper. Grab food saver won't make it roll. Yeah. Oh yeah. Grab food saver is the one to choose. Yeah. Grab food saver meals, 99 plus. Grab food saver, 99 plus. Diving meals, if it's a bill, saver meals won't make you go. Yeah. All my friends will grab car saver. The grab car saver is a lot cheaper. Grab car saver. Grab car saver won't make it roll. Yeah. Grab car is the one to book. Yeah. All my friends will grab food saver. Delivery fee is a lot cheaper. Grab food saver won't make it roll. Yeah. Oh yeah. Grab food saver is the one to choose. Yeah. Grab food saver meals, 99 plus. Grab food saver, 99 plus. Diving meals, if it's a bill, saver meals won't make you go. Yeah. All my friends will grab car saver. The grab car saver is a lot cheaper. Grab car saver. Grab car saver won't make it roll. Yeah. Grab car is the one to book. Yeah. All my friends will grab food saver. Delivery fee is a lot cheaper. Grab food saver won't make it roll. Yeah. Oh yeah. Grab food saver is the one to choose. Yeah. Grab food saver meals, 99 plus. Grab food saver, 99 plus. Diving. Tuloy na tuloy pa rin
syempre, ang laban between itong mga taga-Valhalla at the BAIS. Kami pa rin yung shoutcasters. Ako nga pala si Ray, kasama ko si Wolf at papakitaan nga namin kayo ng hearts ngayong laban. Syempre, sa pangalawang mapa, which is going to be in Lotus. So, Wolf, talagang natin natin ganda ng performance ng the BAIS. Kahit maraming quotes sa comment section na sabi na doubting sila sa the BAIS, mukhang pinatunayan ng the BAIS this time na kayang-kaya nila i-take down ang Valhalla. Maganda ang ipinakita ng device sa laban na yun sa mga hindi nakita. Pero ng device, I mean, pero yung sa Valhalla din, ganun din naman. They really challenge to the point na almost makuha nga nila yung momentum in the first half. Halos sila na inakalamang. But because of some of the crucial decision making, pati na rin yung mga clutch na galawan na mula kina Astro, kina Ching, nagbago ang ties ng ating laban. And unfortunately, hindi pa rin nag-work yung Yoru dito sa mapa na. Hindi talaga. Medyo mahirapan. Pero, I mean, good pa rin naman yung performance ni Georgie kahit papano. I love this performance pagdating sa maraming bagay. The entries were good. Pero sa tingin ko, hindi naging enough for them was to maximize that very first half talaga on their attacking. So, yun talaga yung malaking advantage when you're in Sunset. Pero, syempre, tapos na tayo dyan. Pupunta tayo, syempre, sa Lotus maya-maya lang din. Pero nakita na nga natin na napakadami talagang amazing wonders na pinapakita ng teams together with our sponsors because Mineski Global is the official tournament organizer for the 2024 VALORANT Challengers Philippines presented by PPGL, the largest multi-game esports league in the country. Yan. At syempre maraming salamat sa ating official super app and Grab. Score Grab's lowest prices ever with up to 15% cheaper fares sa ating Grab Car Saver. Delivery fees naman as low as 15 pesos with Grab Food Saver delivery and thousands of budget-friendly meals as low as 99 pesos with Grab Food Saver meals. And syempre guys, wag nating kakalimutan na this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusement Board. So hello po sa Grab and hello din po syempre sa ating sponsor, ang ating super app na si Grab. But going back already sa ating game ngayon, mukhang narinig ko na ang maganda, mabilisan kagad, agent selection kagad sa mga teams ngayon din in Lotus. At mukhang ang device gagamitin pa rin nila ang power ng isang gecko. Yeah. Seems like sa Lotus talaga isa sa mga mainstay, especially pag kinombine natin ito with the Boombot, usually fault line para na sa Valhalla na nakikita natin yun sa pretty standard na composition on Lotus. Para naman sa the BAIS, ganun pa rin. Instead na kumuha sila ng breach, they will opt for the sky. At alam din natin, deadly ang paggamit ng Hawk in combination with the double ray sa satchel. Tapos meron kang dismiss. It's a very nasty, or DZ pala, sorry, not dismiss. Very nasty way of controlling yung mga long areas, di ba? A at C, mahabang mga entry points yan na alley. So, malaki ang benefit ng mga ganong klaseng palinya ng mga utilities like the Paranoia as well as the Fault 9. Ang talaga, at saka ito pa, dadagdag ko lang, it takes a good player to really maximize itong si Gecko. Lalo na yung mga buff na ginawa sa kanya, di ba? Sobrang na-maximize talaga. But on the other side naman, nakita ko kanina yung pick pagdating sa Valhalla, they're still gonna go with that Sky despite the changes nga na meron pagdating sa agent. Ito, talagang ninerf nila ng husto si Sky kasi nakita na lang that every time we cast talaga pagdating sa Valorant, sa tingin ko a lot of players still maximize Sky despite the changes nga pagdating sa iba na ginawa sa kanya before. So they really just nerfed her once again. Pero tingin ko with the BAIS momentum as of now, na sila pa ang pumili na tong mapang to, malaki ang chance that they can win this against Valhalla. Yan ang power ngayon ng isang katulad ng team nila. But on the other side, na medyo heartbreaking nga pagdating sa Valhalla, sana makapsabay talaga si Brad this time around, di ba? Yeah. We're about to find out, Ray, dahil mukhang pupunta tayo sa Lotus for our round number 1 of map number 2. The BAIS, tutuloy ba nila ang 2-0 or will Valhalla challenge that? We'll see. Cypher dito sa mapa na to bilang isang Cypher enjoyer.
maganda dahil dalawang site talaga yung kaya mo i-control like when it comes to information, which allows you na mag-stack sa isang site katulad ng ginagawa ngayon ng defenders the BAIS. Yun nga lang, hindi ganun kaswabe yung hula, opposite end yung sinugod. At ito pa, nakita na natin, si Ching is gonna go for that flat. Ang bilis kagad ng pasok, diba? Pagdating talaga sa seaside and you have that Gecko, it's really, you're just gonna hit that right clicks na meron kang lineup, pero mukhang hindi pa tapos. Georgie can the top. May kasama pa kagad ngayon ako na flashes, but then si Jen ang laban. Pero Aso take out 3, at isa na lang kagad. Haas is gonna go down. Ang ganda na sana ng simula, pero mukhang nawala. Flashes na naman ang talo ng isa't isa at nakuha na naman na ng Dabay sa pinakaunang round. Isang mabilis. Malingat ka lang saglit, wala ka nakaabutan and decisive at parang nakakita pa rin natin sa The BAIS na nakuha pa rin nila yung kanilang momentum from the previous game. Ito yung mga crucial na tanong kasi ako hindi ko entirely alam yung sagot ko, although baka wala rin talagang tamang sagot. Gaano kalaking factor ba yung maling hula ng defenders dun sa success ng attackers ng side? At least dun sa nakita ko na observation ko lang naman for the first round, I think mas nag-play ito factor na medyo swerte, kumbaga, na yun yung napili nila. Talagang may pag-aangat itong mga taga-The BAIS at the same time. Pero mukhang si Georgie ay kanilang pinatulog na kagad. Alam ko kanina medyo na-confuse kayo, pero balik na, okay na ulit. At syempre, Ching is still gonna go on that path. Pero nakaabang si Aso, di siya tinamaan at all. Mukhang babagsak siya, pero mukhang nakalamang pa nga si Je. At hindi pa tapos ata ang kwento ngayon ng mga taga-Valhalla. Actually gonna be used para i-guluhin yung pag-abante and good decision mula kay GN Sanity. Although meron siyang magandang barrel, yung crossfire na setup na ng Valhalla ay napakaganda. 4 yun na doon, 4 stack. This will be great for this one. Senior Crown, meron silang pag-kontra though. Sarili nilang spike at kung nagpapatuloy dito, sila yung mag-swing. They have the weaponry. They have overwhelmed Valhalla 2-0 para sa side ang The BAIS. Talagang talagang hindi na nakapawala. Ganda na sana ng plano actually ng mga taga-Valhalla, but I think it didn't work in a way. Ang dami na lang pwedeng gamitin. Nakatingin na nga kagad si Cheng as well. Napakainit nga ng mga taga-The BAIS. Sabi ko nga, momentum-based din ng ibang mga teams natin dito. If they get the very first map, it will be the same output na may kita natin on their performance on the second map as well. At ngayon na nga, nakikita natin ito. At medyo expensive for Valhalla. But then, Gian Sanity, walang magpapatigil sa kanya. Dalatang siya. Jay is gonna go down. Predicted ng mga taga-The BAIS. Ano ang next move? May hindi pa kagad gumalaw ang mundo. Brian's gonna go down. Na-collect kagad nito ni Ching. Ang syempre ang kanyang monster on the loose. It's all up to Hatsas na naman muli. This is the problem kapag binigyan mo ng sobrang taas na momentum ang isang Gecko. And remember, imagine nyo dati, 3 yung orbs na pwedeng kunin dito sa site na to. Tapos ngayon, 2 lang. And after planting, after getting kills, si Ching ay meron na agad ultimate sa round number 3 na supposedly ay wala silang advantage. Kasi bonus nila yun eh. Tapos ngayon, meron siyang biglang nakuwang ganong klaseng imbang advantage. It's gonna be deadly to think about. Yan ang strength ng Gecko sa mapa na to. Yeah, it's just really dangerous, no? Pero ito pa sa Valhalla, mukhang yung mga plano nila sobrang basang-basa in a way nitong mga taga-The BAIS. I mean, kanina yung push nila towards A, may hinintay lang din sila, na-counter sila kagad. GN Sanity finally hitting his shots well. I think yun din yung malaking impact ngayon when GN is on the loose, when GN is just popping off. Everything for for mga taga-The BAIS is gonna go well. Tapos sinamahan mo pa ng kanyang talaga, ng ultimate pagdating ni Ching. Grabe no, ang laki kagad ng improvement ng The BAIS. Actually, medyo talagang nagulat ako sa ginagawa nila ngayon. And for Valhalla, this is quite dangerous dahil sunod-sunod na rounds na naman na nanalo ngayon ang The BAIS. 3-0. That means na be enough para sa The BAIS na maging aggressive ngayon dahil walang weapons. Gabi Ching recovering pero makakuha pa rin ng 2. And this is really net positive para sa Valhalla. Enough even more. Makakuha sila ng 4. Kel, only 1 left with the Vandal. Smoked up, pati na rin yung paranoia. At Eagles na Eagles.
Almost a one-way. Smoke dissipates. There's another smoke. Nakita isa. What? Good shot from J. That is thrifty. All the Grabe. meaning of the world. What was that? Okay. Was that indeed? Nagulat tayo doon. Akala natin it's a round again for the BAIS. But I think it's not. Kanina pa tinatry ng Valhalla makakuha. And they finally got that push. Si Jenna naman ang nag-save ng mundo ng Valhalla together with EJ. Grabe yung mga top na di mo inaakalang mag-work. Gawa na lang 2v5 yung buong ginawa ng the BAIS, and finally, akala natin may pwede maging 4-0. Pero ayaw nilang payagan. Pero still, same gameplay. What is happening right now? Paranoia sa paranoia. Tumayo si Jen. Inaangan pero di na matatamaan siya. Patay na makokontest. Mag-ignataw siya. Pero buti na lang masagot. Kagad si Georgie kasama si EJ. Astro nga lang nandyan na din. Kagad tinamaan ni Georgie. Mag-isa na lang kagad halos sa mga miyembro ng BAIS. At si Senior Carl na lang na tinamaan ni J. 2-3. Grabe ang bilis ng round na yun. Sobrang bilis. Parang, okay, bitin tayo dun sa previous round. Sige, suguran ulit tayo dito. Let's do same thing. And unfortunately, para sa side ng the BAIS, hindi siya nag-work once. At pag inulit mo, hindi ulit mag-work. Nabasa na ng Valhalla. At eto na. Nararamdaman mo na. Naka-recover na. In fairness sa the BAIS, meron nga naman silang enough para mag-force buy half or light shields lang. But not entirely sure kung ito yung tamang way. Siguro para tangkihin yung mga ults. We'll see. At ngayon din nakakatuwa na kahit kanina sobrang talaga sobrang 50-50 no ginagawa ng Valhalla. Talagang naging worth it. Pero syempre, mag-i-back side na naman. Itong mga tropa natin mula sa the BAIS, they try to pick off one ngayon din. Pero ayaw magpakita ng mga players from Valhalla. Pero that push, talagang gagawin na lang ngayon ng Valhalla is that they're gonna retake. Bakit? Meron naman silang Seekers. Meron din naman kagad the showstopper. And speaking of, lumabas talaga kagad ang mga miyembro ng the BAIS going into Mount. Pero naghihintay pa rin ng momentum ang Valhalla. Speaking of, a lot of flashes because may naman ngayon showstopper. Bumaba si Senior Carl. Bri is just defusing everything. Sabi ni Bri, hindi ko na bibitawan to, hindi ko na pakakawalan to. And it's just a quick round. Despite na si Astro nasa likod pa, kaya ang ating scoreline ngayon, napakabilis sa mga pangyayari. May meeting ba ngayon yung dalawang team na to? Meron yata hinahabol. Sobrang bilis na kanilang decision making. Sobrang halos instantly na nakita nila, okay bukas, sige, pasok tayo, wala tayong, hindi natin kailangan makakuha ng initial na pick-off, hindi natin kailangan mag-allow for a post-plant, yung preparation na for the post-plant, hindi ganun, like, really just rely on the duel. At tapos nag-oblige naman yung Valhalla, sige, binilisan nyo, magsastack kami, we have long-range support with yung Gecko, pati na rin itong defensive na breach, so kaya kung kaya, I mean like the Sky. So, dalawang teams na nagkasundo na okay, sige, bakbakan tayo. And that's how fast it can. Wow, very early crash. Ganun ulit. Grabe. Nagmamadali na talaga. Gusto na nilang tapusin at tatong match. Ayaw na nilang mag-back 3. Uwi na lang daw sila kagad kasi. Pero syempre, Ching, naplanta naman kagad. Pero ang tanong, nasaan ba yung mga tropa natin mula sa Valhalla? At mukhang nakita nga sila because of that trap as well. Pero syempre, may mga na-flash. Ang dami, diba? Color blue na lang talaga eh. Parang ocean lang eh. But then Georgie tries to tackle off one by one. Pero, ay mga na-detain! Mga alam! Kaya lang ang kumuha! Last player standing. Gusto na lang halos to die. Kaya mo yan, Gray. 1v5 sayang. What? Oh my gosh. The BAIS. Every time it's Ching, guys. Kamukha na ni Ching si Gecko. Kailangan niya magpakulay ng buhok. Dahil ang galing niya mag-Gecko. The perfect timing parate is at this guy. Perfect timing. At ang ginawa nila doon, decision from Kel. Okay, wala akong pakita sa mana concuss. Yun munang gising. Ang kukunin ko, nakakuha siya ng isang kill, winning that, and then, easy lineup na yun. No chance at all with a 3K na na-convert doon ni Kel in combination with ginawa nga ni Ching. Yun yung nagbigay ng advantage dito sa the BAIS, and sobrang laking impact nun kasi eco yun, or thrifty na naipanalo ng the BAIS.
Nagugulat ako sa performance ng The BAIS. They're just really popping off. Like, kagad sinamahan na kagad ng Modi as well. On the other side naman, that's gonna be siyempre si Bri. Pero nga lang may mga trade-offs. Mukhang hindi makasabay ang mga taga-Valhalla. Buti na lang umangat kagad si EJ. And it's gonna be 2v4. Sa isang iglap, nawala yung plano ng Valhalla. Hindi nila talaga mapigilan. This concuss exchange combination together with that paranoia as well. Ang ganda, very coordinated sa side ng mga The BAIS. EJ. Exacto yung timing. Nakatalikod senior Carl. That's one. Rain shell on point as well. Nabugaw dun si Astro. Displays sa taas. Gets it. That's a 3K. Only 2 remains. Cross could be good. Rain shell ang kailangan. But not enough. Animation is there. No problem. 1 versus 1. There's the defuse. Wala kay Hot Sauce. Timing is perfect. Kahit may heroics. The BAIS pa rin ang mananalo sa round number 8. Parang speedrun na lang kagad. Tagsata mag-samgyup na mga. May kadate ba kayo? Baka, Ang no? bilis eh. Oo eh. Most likely. Naghahabol sa Valentine's ang mga idol natin. May premium. Pero sayang na yung ginawa ni EJ doon eh. Nandun na eh. 4K na. Nandun na. Isa na lang. Sabi siguro na EJ, sayang. Oh, di ba? Nakakalungkot. Magmamahal. At oras na kanilang ibinigay. Pero mukhang yung smoke, okay, bilahat. Magkikitaan sila sa may doors, pero kahit hindi doon nakatingin, naiintindihan namin na doon gumagalaw ang lahat ng bagay. Pero Jack, kinuha na kagad si Astro, mawawalan sila ng Ecom, pero hindi nakatingin kagad kung nasaan. Si Kel para nakuha ng dalawa, ginawa ni Jay yung effort, pero nga lang si Bright together with Kel ay nawala na kagad sa isang iglap. At ito na nga kagad, Hot Sauce is gonna finally get that Marshall in, pero nga lang 1v1, EJ fight! Paano tong Valhalla ay makuha yung round na to? Ilang minutes pa lang since nag-start yung game. Ay, Ayaw tayo pagkastin actually. Mabilis. That's what both teams are. Parang kanina napapansin ko dito kung ano yung binibigay na energy ng isang team, sinasalo ng kabilang team at nagpapalitan sila sa ping-pong of kind of energy. Kasi masasabi kong gano'n, nung previous round, nung nagkakalabanan sa smoke, yung nagbabarilan si Hot Sauce tsaka si Ching through the smoke, ini-empty nila yung magazine, shift sa classic para lang manghula kung nasan yung kabila. Ganon sila ka reciprocative. May word bang ganon? Ganon sila yun, reciprocative. Basta, yun. Nag-reciprocate sila, men. Ba't ganon? Sana all na-reciprocate. Yun. Grabe na yun. Pero syempre, alam mo kung anong mas grabe? 5-4 na, guys! Ang bilis eh. Kanina sa sunset, di naman ganito. Ayan, pero syempre, yun, meron na nga ang bilis talaga, guys. Pati yung spectate natin, nalilito na sila kung anong uunahin. Pero ako, ang uunahin ko, sarili ko. Pero EJ, wala lumabas, pero papunta na sa kanya kagad ang isang tilapia. But Hot Sauce kagad ginamit na ang kanyang kapote para makakuha. Pero may pa-line up ngayon sa idol kong Shing. Nilabas na kagad ngayon, magiging 1v1. Alam na rin ni EJ kung nasaan. He's gonna go for the top. Ilalaban ni Ching ngayon. Ching! Ha? Sayang! Panalo sila. Hindi, talo yung ball. Panalo yun. Ang talino ni Ching na nilaban niya, guys. Tama yun. Kung kayo hindi pinaglaban, si Ching pinaglaban niya. Wow. And more importantly, yung pag-entry nila doon na sobrang bilis. This time, mas prepared sila with the post plant. Pero ganun lang, ang simple lang eh. Dalawahan lang, body-body system lang sa post plant. Tapos pagalingan afterwards. Which in the end, nautakan ni Ching. And I believe na isa yun sa mga highlight of that round na the decision na indahin ang paint shell at manalo instead with the lack of diffuse. Sayang yun sa Valhalla. Ayun na eh. Pero si EJ talaga, napakainit. Mas mainit pa sa hot. Literal. Pero mainit din kagad talaga itong mga taga-The BAIS.
Oo, walang patigil-tigil. Oh, Gian Sarti, isa ka nakatingin ha. Sustain ka lang sa kanya. Don't look at your left. Look at your right. Because right is always right. Pero nga lang, kagad si Georgie maglalabas na kagad. Narinig niya kagad na nilabas na kagad ang kanyang ibon. Pero nga lang, Senior Carl nakatutok na rin as well. And Senior Carl gets a 3. Isa na lang sabi ni Senior Carl, akin na kayong kill. Pero ayaw ni Astro, sabi niya, 4-7. And the BAIS is just winning it Last altogether. round before the switch. So talaga ano lang, sugod lang, tapos cast ni Ray, tapos yun na, tapos Oo, nila. tapos na. That's the play. Sige And, guys, NT. The BAIS, I think yung pinaka-strategic doon na ginawa nila, obviously yung execute, yung sinabay nila doon yung pag-satchel in, tapos merong blind and the dizzy altogether na nakita natin take advantage. But I think yung notable doon yung high-low na sinetup nila doon sa entry point from defender's spawn to C. That's a very helpful. At yun, uy! Dito pa may showstopper. Karam niya, may dalawa doon. Paranoia, di rin kumonekta. Actually, sila pa yun napasama doon. But right, goes for the exchange. Nako po, may aftershock. Hindi na kailangan. Astro gets 3! Oh. Anong nangyayari, Ray? Oy! Valhalla, Standing. nag-lotus lang kayo. Ano na nangyari na kay Astro na yung highlight? Isa na lang, sabi ni Astro, akin na. Ay, hindi, mabait si Astro. Okay lang kahit hindi ace. Basta manalo tayo for it! Switching sides. Wolf, humihinga ka pa ba? Ako hindi na eh. Ako, nakakahinga ako. Ikaw. 10 minutes, guys! 10 minutes pa lang yung game! Serves round 30 na tayo! Oo, alas lang. Ang bilis! Parang siya lang, nung sinabi niyang ayaw na niya, guys, napakabilis mag-decide. Parang siya lang. Nung naipag-break, guys. Nakipag-alit. Yung may pinalit. Ganun. Speed lang. Oo. Yung 2 taon, nalagay sa panandalian. Parang nangyari lang dito sa ating game. Sa panandalian na naman napunta dahil itong The BAIS gusto na manalo. Here we go. Here we go, diba? Ray. Oh, diba? Oh, di ba? Ano na kailangan gawin ngayon ng mga Valhalla? Oh, di ba? Kala nila Oh, diba? makakapag-push pero hindi. Hindi kasi nila pinaglaban eh. Oo nga. Lahat na. 8-4 in favoring the BAIS. Transfer tayo sa ating second pistol round of this game. Attackers naman ang Valhalla. And this time, Trailblazer in, instant nano. Kating advantage, syempre, pagkakaroon ng Sentinel sa laban na to, like the Killjoy. But there's the entry point nonetheless. Mukhang mag-rotate sila, Ray. Oo, mahirap. Parang nagpe-play for picks talaga sila ngayon. Pero mukhang magkokopit sila. Pero yung isa dito parang napapariwara na. Isa na lang miyembro nagtinatry kaagad ngayon. Ni Hot Sauce, kung pwede siyang makapitas, kumuha ng flash kaagad si Ching. Kung meron siyang makikita, pero mukhang di sila magkocommit doon. At ang tagal. Okay, babalik sila. Ay, ayoko na yan. Nakipag-break na nga. Bumalik pa. Oh, yan yung mga kinakausap pa rin. Pwede namang di na lang kausapin eh. Tama yan. Pero ayaw na nga makipag-usap ngayon ng mga taga-Valhalla dahil si Bryce gonna go for that plan. Kasama ang kanilang 6-man pero Jess ang katumitingin. Ba't ka pumasok sa Ecoms? Nakuha na nga din kaagad siya. Nilabas ang si Moira de la Perez pero pinupuntahan sila. Halos lahat si Kel nakakuha ng isa. Magiging 3v3 tayo ngayon. Pero may kasama pang patience ngayon si Gian Sanity. May concuss pa kaagad si Senior Carl at si Astro right behind them. Alam ba nila to? Uy, tignan niyo si Astro! GG's na kayo! Gian Sanity goes for the defuse. Hasos takes him down. It's gonna be 2v2. Low on HP. Si Georgie na lang kaagad! Pero si Gian Sanity! Makakuha na naman niya ngayon ang round para sa kanyang teammates. At sabi niya, where are the doubters? Where are the haters? The BAIS takes this round. 9-4. And there's no explanation, Ray. So, nagkasuguran lang. Tumatakbo habang naka-ghost. What a classic. I can't believe na dadating sa point na makikita ko ito in action tapos magagaling yung mga player kasi. So, kahit sumugod sila na gano'n, napapatama nila yung mga shots nila and napapunish yung mga dapat mapunish. I believe that the BAIS are now comfortable dito at na-overtake nila yung gustong laruin ng Valhalla. Yung speed ng paglalaro dito ng the BAIS ay yun yung gusto nilang i-employ. Pero nandun pa rin naman yung proper executes. Kino-combo pa rin naman nila yung satchels, yung
fault line as well as the usage of the DZ actually is on point para sa the BAIS. So yun yung part of the reason kung bakit na sila yung so far sunod-sunod na nanalo sa ating mga laban. Nakaka-excite tong The BAIS, Feel ko, ito ang totoong dark horse ata natin ngayon. Kung ganito pa yung next games nila on towards our regular season, hindi malabong makatuntong sa playoffs natin. Lokel nga lang, inunahan ng isa, sumabay ang pangalawa. Okay, Hanson, Georgie, Egypt, audition lang. Bright tumama. It's all up to Jay. Pinupuntahan siya ngayon ng mga taba. Hinahanap siya, di siya na-concuss. Try niya kung pwede siya makapick off ng isa, pero isang batalyon ang humaharap sa kanya. Senior Carl takes him down. Kaya mas maganda ang Ghost kesa sa Sheriff. In my opinion lang yun kasi mas tumatama ako sa Ghost. 10-4. Tatlo na lang for the BAIS. Clean 2-0 ngayon at may makakapag-date na yung mga players natin. Parang ano talaga no? Yun talaga Wala nang ibang explanation dahil literal na nagmamadali yung mga players natin. But kidding aside, ano pa naman, hindi naman siya like yung talagang ultimate na rush lang talaga. They're still thinking about like how they will get into site by utilizing yung kanilang mga utilities. So ano pa rin naman, it's not hindi naman siya talagang crazy na nagbabato-bato lang sila basta-basta. We'll find out though how this will go. Kasi by round ng Valhalla, Ray, kaso wala silang hindi lahat nakuha nila ng utilities. Wala silang boombot tsaka satchels. Or nagamit na ba? I'm not sure. Ang ano talaga, hindi pa ata. Pero, hindi pa nagamit ni Gian Santi. Pero nasa momentum ng The BAIS, I think it's so hard. Ito, sabi nga natin, if The BAIS wins first map, napakalaking kahalagahan nito. Pero mukhang si Senior Carl, hindi nag-work yun. Nice flashes mula kay Georgie as well. Ito yung power kapag meron ka talagang concuss ni Breach. Napakahalaga ni Breach pagdating sa Lotus. And sayang lang din yung comp ng Val. Medyo talagang for BAIS, mas may advantage talaga to. Pero speaking of, mukhang nalalaban sila itong round na to. Full by round sa side ng Valhalla. Kel takes down Georgie. At ngayon, it's all up to him together with Gian Sanity. Pero wala siyang no choice doon. Sinalo niya lahat. And it's all up to Gian Sanity. Pero nahuli siya ngayon. Alam na kagad. Hihintay na lang siya. Pero ayaw nila magpapitas. Hindi pa rin siya gumagalaw. Ang hirap niyan. Pinagtutulungan na siya. Wino-wallbang pa. Hindi na siya makaalis. Gumagante siya. Tinatry niya. Pero sa iba siya nakatingin. And EJ takes him down. Tapos, 5-10, pumupuso ang mga taga-Valhalla. Siguro ito na rin yung point na sasabihin ng Valhalla na mukhang A talaga yung kahinaan ng The BAIS. Kasi nung attacker side, yun yung doon sila nag-struggle. At ngayon, napagpasok nila dito sa may A side, doon naman din nahinaan yung The BAIS. Well, it was a bonus naman anyway. So, ito na, ang tuloy ng laban. Typically, ang gusto mo mangyari kapag anti-bonus ka, kumbaga gusto mo makakuha ng enough kills for your team, but I guess in this case, hindi nila nagawa yun. Medyo naging iba yung pacing ngayon ng Valhalla. Pero kailangan pa rin nila mag-ingat. Mukhang ingat talaga ang sasabihin, pero buti na lang ready ang paranoia. And they will bail out of it. Pero si Kel maghihintay dahil may kasama kayo na pagdating sa detain na yan. Pero take him down. Nagkabas ko yun na showstopper. EJ is gonna go down. At ngayon nga kagad sumama si Jay. At ihatos na lang kagad si Jay. Take down one. May pangalawa pa kagad na makukuha ngayon. 2v1, but then hot sauce. Low on HP. Sabi ng The BAIS ngayon, okay, konting pitas na lang naman siya. Kaya di na tayo mamomblema sa 2v1 at napakalayo ng mismong spike. Ang daming lalakbayan at pag-overtake ang gagawin ni Hot Sauce. Pero, kapag nakakuha siya ng orb na to, magkakaroon siya ng ulti. At, sabi nga nila, kapag ang sikreto para hindi mag-overthink ay 30 seconds communication. So ito yung kailangan niya para malaman niya I have retrieved the spike. kung nasan nga ba ang kalaban. Kung ako si Atsos dito, i-release ko na tong orb na to. Oh. Kaso hindi iba eh. Ay, wala na pala siyang oras.
13 seconds. Plant 10 mo na lang seconds yan, left. hot sauce. Pera din yan. Wala nang choice. Wala Wala na nang choice, eh. man. Cage triggered. Plant mo na, men. Ayun! Ay, Doon na post. abot pa. Da- Yun. Abot ba? Pulse is Abot. ready. Akala ko na daily. Ay, hindi nga. Sabi hindi nga. Yung pangalawang cyber, ano niya, Q. Yung pangalawang Sana. cyber kit siya yung nagpatalo. Sana hindi na lang niya plinant. Ay, sana plinant na lang niya kad. Pero Oo. kasi wala siyang info eh. This is a nice Diba? Malay Oo. ba niyang meron sa defending side? Malay ba niya na nandiyan na kagad sa harapan niya? So still, nice try. Dalawa na lang. Oo. For the Showstopper. vice. Last player. Hindi nga, Oo. hindi abot. Kasi nakita ko 4 seconds. Ano yung nagbato pa siya ng isang Q. Makikita natin through. Hindi na pinakita. Ang sakit nun kasi. Ano? Wala, 11 points na yun. Sakit yun. Grabe. Overwhelmed ang crowd favorites na Valhalla as well. I mean, the BAIS, like, a lot of people are cheering for the BAIS, pero we gotta consider na powerhouse team ang isang katulad ng Valhalla, yet they're losing here in Lotus. The momentum in Sunset na wala, sana di na lang sila nag-Sunset. Feel ko sana nag-breeze na lang sila. Pero this one is Showstopper. EG nilabas ang Showstopper. Wala kala na naman! Oh my God! Ang Showstopper, pero okay lang dahil mas maraming kills ngayon. Pagdating sa Valhalla, nilabas ang kapote, na-reveal si Kel together with Astro na natitira. Astro ngayon may titignan, pero medyo mahirap to. Gusto i-commit. Lumabas God. na si Georgie! Last player Bakit ka standing. pa lumabas? 2v1! Kakayanin ba ni Astro ang ultimate clutch na kailangan niya? Pero habang nagtatago ang isa, makikita ba siya ni Jed? Dalawa ang nakatingin ni still gets it! Pero kalabutin lang si Astro right behind. Valhalla takes this round. 6-11 pa rin naman. Ganda na sana nung pagkagamit para i-deny yung showstopper. But dun sila naubos sa panlilikod na nakita natin mula doon kay Hot Sauce. Eventually getting 4K dun sa round na yon. Naging pivotal para ma-prolong pa tong laban na to at makahinga pa ang Valhalla fans dahil kahit 11 points na ngayon ng device, kailangan nila mag-settle for eco because of their lack of economy. Sheriffs lang at Classic ang kanilang puhunan. Mga sheriff lang. Medyo maduguto. Parang gusto pa ata pumabor talaga itong map na to para sa side ng mga taga Valhalla. Pero kailangan pa rin nila actually mag-ingat dahil medyo mahirap pa rin to. Shing, naghihintay lang ng mga team sa pupunta pero mukhang di na pakakawalan ng Valhalla itong opportunity on this eco round. Pumasok si Astro sa may cyber cage pero mukhang ma-figure out siya. Speaking of, Hot Sauce finally figured him out at hinahanap pa rin nila si Ching. Si Ching hindi na lalabas yan dyan pero may dalawang pwedeng abangan ngayon si Hot Sauce. They finally take down Senior Carl onto the side of EJ and all in all, this is just a cool domination coming in from Valhalla. Writing out itong si Ching. Tulad ng sinabi mo, domination, EJ feeling good. Confirmation with the room bot. One enemy remaining. Correct. Nice headshot mula EJ. Nice timing as well. Only GNs left. At magpapalit na lang si Idol. Ayun. Flawless! Para sa Valhalla. 7-11. Convenient pa rin para sa device. Pero how long? Hanggang kailan ba? Yes, this should do. Diba? Patutunguhin itong mga bagay-bagay na nakikita natin. But overall, mukhang promising pa rin naman itong Valhalla. We have 4 rounds left here in Lotus. Pero dapat wala na silang choice na magkamali dahil mahirap eh. At this point talaga mahirap pag nagkamali sila. Kailangan hindi sila talaga makakakuha ng iba pang pick-offs as well. Pero syempre, 7-11 na nga nakikita natin. Pero tinitignan ngayon kung saan manggagaling ang mga taga-The BAIS. Medyo careful na yung approach ngayon ng Valhalla. No? Kanina kasi may pagka-aggressive sila on their attacking sa first map. But here in Lotus, they gotta do talaga ang mga they gotta do pagdating itong mga kailangan talaga nila yun. Pero ito na nga, ako nawala sa sarili. Pero kala ko importante dito, si Valhalla ay talagang nagdi-default pa rin. Walang nangyayari. Diyos ko po, gumalaw na kayo, galaw nyo na lang
seconds na lang. Ayun, nahuli na. Alam na kung saan sila magko-commit na to. Nako po, nakapag-set up dito ng... Uy! Hindi umabot Cage, pero tapat-tumba pa rin nila. That's Crash. Brian will be taking out ito si Senior Carl. So this is really good para dun sa mga attackers. Nakapag-plant pa rin sila. It's gonna be Valhalla setting up shop. Astro. Even sila, nakakuha ng isa. Get the second. Kaya ba niya? No! Brian, napakagad ng crunch. Oh yeah! Kaya ba si Monster on Giant the Sanity gonna be there? Oh! Nice timing from Player Kel! standing. Habang si Ching naman ganun din, nakaabang. Wingman ang magliligtas sa kanila. Baiting out si Bri. And that's gonna be the 12 point para sa The BAIS. Kel at Gian ng lason. Ang napansin ko lang dito, pagdating sa performance ng Valhalla, it seems like they're so out of coordination, I guess. Element, no? Diba? Talagang ibang-iba yung play na nakita natin from open qualifiers. Dito medyo talagang heartbreaking yung ginagawa nila. Maybe that's the problem kapag wala si Tesseract, diba? Baka iba yung gameplay nila when it's with Tesseract versus with Bri. At tingnan nga, Georgie, on that sky talaga quite different. Sana nag-duelist na lang din siya kasi mas powerful sa tingin ko ang Valhalla kapag naka-double duelist sila. Pero syempre, hindi pa tapos ang laban na to dahil si EJ ay pupunta na nga sa kanyang harapan. Pero basta nalamangan pa rin kagad ni Gian Sano dito. At mukhang malapit na makuha, malapit na makamit ng mga taga-The BAIS ang pinakaunang panalo nila sa series ng regular season. Brian na lang together with EJ ang natitira na lang din, and it's all up to them how they can get this momentum. Pero mahirap-hirap to, pero si EJ na nalaban pa rin. Gian Santis gonna go down. Nalagyan sila ng ecoms, kailangan niya samahan talaga to. Kailangan nila magsama, pero sa likod, si Kel, sasalubungin sila! Swing! Oy, baka natamaan pa rin. 2v2 tayo ngayon. The wide swing did not work. Dahil dalawa yung nakaharap sa kanya, Eagles na Eagles. Pero yung basa, eto ba, mag-work ba? Kasi full speed ahead na ang Valhalla para sa paglipat. Magpaparinig na rin sila ng isang boom dito. At yun, to-confirm na rin ni Ching. You know, they're there. Smoke's gonna be 30 used. seconds left. Slowly naglalakad si Ching. There's one paint shell. Samantala, para kay Bri. Eventually, magkakaroon siya. Oh, wala na siyang DZ. Planted. There's the wingman sa kabila para kay Ching. The mosh pit. Ray, what's gonna happen? Enemy Mukhang remaining. dito sa happenings na to. Si Astro sa kanyang pinakalikod. EJ's gonna go down. It's all up to Bri. Na kay Bri. Finally! Naklot! Hindi pa tapos! Ba't kayo nagpadali, Astro and Ching? Nag-connect the dots pa kayo? 8-12, hindi pa tapos ang kwento ng Valhalla. Akala siguro ng mga taga-The BAIS tapos na. Pero if there's anything, gusto ko lang sabihin na ang ganda na kagad ng start ng mga taga-The BAIS, pero masyado nilang in-isolate. Hindi nila nirespect yung last two members ng mga taga-Valhalla. And Bryce saves the day. Kung hindi sila sobrang parehas ng speed na pagpasok, pag-swing, mag-iiba yung laban doon. Panigurado. Had they not connected the dots, di ba? Kung hindi sila masyadong nag-duo goals, iba sana ang magiging resulta. Pero ngayon, kailangan nilang bumalik sa kanilang eco round again para sa The BAIS. Ito pang nakikita ko sa Valhalla, mukhang pwedeng mag-up ang kanilang momentum here. But then, it's gonna be really crucial. Pero ngayon, pwede lang ma-maximize to. I mean, mga guns na ngayon, sheriffs lang din. Wala ganong ka-powerful ang pwedeng gamitin ng BAIS against them. Pero Georgie, umentry na kagad. Hinahanap na lang kagad ng Gian Santos. Pwede na ma-pick off, pero syempre no mistakes earned from the side of Valhalla. Senior Carl, may mamimit ngayon. That's gonna be EJ. Nakita na kagad yung kanyang Siko. Dalawa na lang kagad, apat na lang kagad natitira. Pero tumatama pa rin si Chick kahit papano. Sabi ko nga, respect the ecos. At hindi pa tapos. Si Chick! Makakakalmot na naman ang isa. 3v3 ngayon, pero hindi na pinakawala ni Jay. And it's all up to Gian Sanity kasama ang kanyang Bratatat. Pero syempre, nakahawak ko siya ngayon ng Sheriff. He tries to get the top, but Jay denies him. 9-12. Ang init ng laban, Wolf, pero hindi pa tapos.
Hindi pa tapos. You can see through the replay, ang isang malinis naman na execution coming out from Valhalla. They eventually lose 2 of their members, pero relatively ganun pa rin. It's a clean one. No timeout muna to be called by any team for this round number 22. Sa sobrang pagmamadali nila, Ray, tumagal lalo yung laro. Dapat, ito lang siguro yung pwede nating makita, no? Galing sa the BAIS, minsan nag-overheat sila kapag i-end na nila ang isang series. Sana di sila magkamali on their next games. Pero so far here, mukhang masyado silang nagiging reckless. Naging over too confident they can take them down. Dapat slowly but surely lang, guys. Mahirap pag minamadali mo ang isang bagay, di ba? Kailangan kinikilala nyo pa rin. Careful nga lang. Sabi nga ng isang kilala natin na si please be careful with my With heart. my heart. Super agree. They're taking their time. Pero hindi ganun kadami. This is gonna be a rolling thunder na pinaprep up nila. Kiniklear lang nila yung space para talaga maging malinis. Ito yung showstopper ng attackers. Hindi may iwasan ni Gen70. Gen70 out. Wingman for the defenders. That's Ching. Senior Carl mas didetain, I mean. And Bright takes out kill. Disaster para sa device. Kailangan nilang umalis sa ngayon para mag-save. Makakuha sila ng isa. And that should be it for the round. Mukhang 10 points ito para sa Valhalla dahil ang device nagkaroon ng crucial na mistake. Masyadong matagal ang kanilang setup. Double pick is good. Punish ito na mag-swing kaso rinig na rinig. Oh, yung nakaisa pa si Astro. And this surely is a disaster para sa device kasi mangyayari, eco sila, Ray. Wala talagang no choice para sa mga to. Papabutin yung pa ba ng OT to? Mga device dahil sa sobrang pagmamadali na iba kagad ang mga pangyayari. Pero syempre guys, time out na. Ganito din yung nangyari kanina actually, di ba? Naita na workable naman. Ginawa nilang time out 10, 12 din yung scenario and they finally got the round. So that's a big question mark whether the BAIS will be able to finish this or not. Dahil ngayon, ito naman yung mahirap na aspect. Wala silang pera at all. Ay. Meron silang Rolling Thunder. I would say, hintayin na lang nila yung round 24. Okay. I think may advantage ang mga defenders na but hindi sila pwedeng magbigay ng mga orbs din kasi magkaka-ulti si Georgie. So, ganoon. So, I think mas maganda na mag-ingat na lang kung ikaw in the BAIS in this particular round. Just give it up. Win round number 24 instead. Kung saan 13-11 yung magiging score. Pero, ang next na tanong ngayon, mafi-finish ba ng the BAIS to o makaka-comeback sila ng Valhalla? Tatandaan nyo guys, marami pa kagad ang pwedeng mangyari pagdating sa kwentong Valhalla versus the BAIS in this series. Pero mukhang Valhalla finally figured things out. Yan ang maganda pag na-figure out mo ang mga bagay-bagay. Pero GL Sanity tries to save them. Pero may angat! EJ baka nakatingin at bakit ginawa yun? Pero nga lang, tumambay sa isa! Ang mga taga-Valhalla, saan kayo nakatingin? What was that? I think it's all up to Georgie to get rid of it. Isa na lang kagalitin. It's gonna be Atos. And this is a win already sa side ng mga taga BAIS ba? Wala nang no choice. And finally guys, we have the winners ng ating second series. Best of 3. Pero ginawang 2-0 ng the BAIS. We have here victory for them. Grabe, wala akong masabi talaga sa mga taga-the BAIS at all. I can't believe it. Her playing so well no last 4 rounds prior to that, ikaw yung kalaban mo. Kahit anong mangyari, pinagmi-meet sila ng tadhana. Nagkita-kita silang lahat sa Ecoms sa huli. At yung race, nakatingin sa kawalan. Nung pag-akit niya, ang bagal pa eh. At yun, doon na sila nayari. For some reason, pareha sila nang inisip ng defenders at attackers. Kaso nasa high ground yung defenders.
Unbelievable, Rere. Feel ko akala nila na, okay, eco lang naman, pwede tayong mag-push. But I think, sabi ko nga, you gotta respect those. It's still 5v5, guys. It's a crucial map. Sana talaga dinisiplina din ni EJ. But I think it's not just EJ. Everyone just crashed down after that. Nagulat sila with G and Sanity. Sakto pa kagad yung dizzy na naman muli ni Ching. And I think this is the same scenario as nangyari kanina sa Sunset. Na dizzy din kagad halos lahat. They got too excited over that overtime na chance nila. But then the games right now, although fast, kita mo naman na sobrang dikit din. At 13-10 on both maps, tells to us itong the BAIS together with Valhalla ay talagang nakita natin na sure sila. But on the other side naman for Valhalla, sa regular season pa sila natalo sa mga taga-the BAIS. But all in all, here's our post-match stats ngayon din. Talagang in-overwhelm tayo with ni EJ, pero we're gonna give it again kay Astro na naman on his peak performance. Hindi, parang all reliable talaga itong si Astro. I wonder kung ilan yung assist na nakuha niya eventually. Dahil di natin nakikita dito. Correct, ayun. But sobrang importante nung kanyang ipinapakita dun sa mga rounds. Like, always reserving the smoke, paranoia on point, nakita naman natin. Tapos, kanyang para siyang simple na lurk eh. Hindi siya yung sobrang hardcore na lurk na talaga sobrang kakaiba, but he's a off-angle player. Siya yung kabilang side na kunwari may dalawang entry points dun sa may C side, dun yung dalawa sa kabila, dun siya sa kabila, and then the timing will be off para talagang nagkaroon ng element of surprise na overwhelm dun yung team Valhalla. So far, the BAIS, nakita natin 8 out of 10 yung kanilang post-plan scenarios. Super duper important. Para naman sa Valhalla, 6 lang yung nakuha nila doon sa buong laban na yun. Ibig sabihin, ang Valhalla talaga ngayon, medyo na-overwhelm sila. Baka in-underestimate din nila. Sabi ko nga, if I were them, sana na lang talaga pinili nila is yung Breeze map. Sunset is still a 50-50. They got too confident. But then, sana na-end nila ng maayos dito lamang sa map na to, dito sa Lotus. Pero alam mo, sayang yun. OT na dapat yun. Pero may mga wasted opportunities and that's what happens talaga sa mga teams natin. Sana matutunan ng Valhalla yun. But for the BAIS, I'm so happy na naging confident sila ngayon. Naging 2-0 pa. Grabe talaga ang buff ng team na to mismo. I'm so proud na nanalo sila. Sabi nila sa mga doubters sila, Ops, huwag kayong mag-alala kasi marami yung mga coach sa comment section at buti na lang pinatunayan nila that they can be better than Valhalla. But as for Valhalla, it's just one game. Sabi ko nga, it's just the first day of regular season. Marami pa silang mapupuntahan na teams at aabangan natin yan syempre. Pero ikaw, Kuya Wolf, tingin mo, ito bang match na to talagang sobrang dikit din? Ano na sa lahat, gusto ko sila congratulate dahil makakapag-dinner pa rin sila to spend the Valentines. Nakaabot sila. Abot pa rin. Second of all, I think yes, definitely dun sa game number 1, it was very competitive. Yung game number 2 talaga nagkaroon tayo ng kakaguluhan kung saan nagpapalitan na lang yung dalawang teams na okay, we will rush this, we will go here. Ang maganda doon na witness natin, nagkaka-attractan talaga sila ng energy na parang talagang they're drawn together. Alam mo yun, parang maghaharap sila be it through the smoke, be it dun sa isang part ng map. Ayun, talagang sila yun eh. Nagkakatikit or pinagtatagpo talaga. Ito pa, ang galing magtahi ng no? Ang galing magtahi ng mga the BAIS. Pero alina, medyo reckless lang talaga yung pagmamadali nila. I think that could have been already at 13-8. If only they weren't really reckless sa ibang mga rounds. Sana nire-respeto pa nila yung 2v4s. Pero at the same time, sana nire-respeto din ng Valhalla yung eco round na yun. Grabe. So talagang nagkakatao lang din sila, guys. Nagkakamali talaga sila all in all. Pero pinaka-importante naman talaga dito ay syempre ang panalo ng the BAIS. Nakagante sila. Pero masakit sa Valhalla. Oo, nanalo kayo sa open qualifiers. Wala mong betting yun. Siyempre, nakapasok ka. Pero ito, may points na to going into the playoffs. So talagang sana makabawi sila sa next matches. I just really do think Valhalla is still one of the best teams out here. It's just that marami silang kailangan plansyahin. And remember, wala din si Tesseract. So maybe kapag nandiyan si Tesseract talaga, it would have been different sa side ng mga taga
Valhalla, and let's see what will happen pa on their matches in the future. But the buy ngayon, consistency is key. I'm glad to see Gian Sanity na hindi lang Jet ang kanyang nilalaro, kundi ito nga Raids. And I'm actually impressed with his performance. Everything is well, pero kay Ching talaga together with Astro, we gotta highlight itong mga players na to. They are looking like a veteran team na sabihin na natin ito nga device ay kinailangan dumaan dun sa ating gauntlet of an open qualifier. In a way, mahaba-haba yung kanilang nilagpasan para lang makapasok dito. I think na kung i-judge natin even or historically speaking yung individual na performances ng mga players na to, hindi natin maiisip na kaya pala nilang gumawa ng ganitong magandang performance in a team setting. Like, if I'm not mistaken, hindi pa ganun katagal na magkakasama tong mga players na to in literally one team. That's why very impressive yung ipinakita nilang chemistry at least ito sa first match nila in a group stage nitong VCT. Mga so far mga clean 2-0, so parang meron ata tayong dito sobrang maswerte pangalan ay Kuya Wolf, pero guys, right now alam kong sobrang init naging matches, pero syempre tatapon muna natin to sa ating panel. So Bruce together with the boys, guys, kayo muna. Oy, basta. Ano yun? Ito na. Hello? Okay. Ayun ba? Okay, game na. Okay. Kung merong The Vice, tayo ang The Boys. Oh, The Boys. Ngayon ko lang na-realize, tiningnan ko yung logo ng The BAIS. Oh. Yun pala yung series. Yun nga, yung The Boys nga. Tama. Oh, paano pa kaya pag tinignan sila ni Ashley, men? Talagang GG na. Oy, tama. Ashley, look, tumingin nga si Ashley at ayun na nga yung nangyari, The BAIS. Isipin nyo, from Open Qualifier 1, medyo nag-fall short, gumapang, Qualifier 2, pumasok at ngayon nanalo sa day number 1. O sige, tingnan natin dito muna bago ang lahat. Tingnan natin kung sino ba yung MVP from The BAIS. Parang ma-feeling ko si Astro to eh. Yun, no? Si Kuya Astro. Yes na yes, si Bessie Wap. Anyway, Vil, bakit MVP si Astro? Well, kitang-kita naman talaga natin kung para talaga na control ang buong mapa kasama nga si Astro, diba? If ever naman pag-usapan natin yung experience ni Astro dito, hindi lang pang Pilipinas yung experience niya. Dumating tayo sa punto na napunta siya sa iba't ibang region, of course. Dumating tayo sa punto na napunta rin siya sa SA. So talagang in terms of experience, in terms of execution, kumbaga, sobrang niyang natulungan ang The BAIS para kontrolin ang buong mapa. And syempre, hindi lang naman siya, diba? Kasi with all the aggression na pinakita ng The BAIS dito, kumbaga meron tayong tinatawag na buhos eh. Ano ba yun? Ang buhos, literal na pasok lang tayo ng pasok. It is what it is. Kung ano mang mangyari, sige, dun tayo mag-a-adjust. Totoo. I agree din na si Astro during this game, if maraming highlights na nakita tayo dun sa mga showstopper ni Gian Sanity, si Astro naman, just sheer mechanics, just sheer skill, just sheer peeking out, nakakakuha siya ng kills, and that is gonna be a highlight for Astro during this whole series. Grabe, no? Hindi lang talaga si Astro, kundi yung buong The BAIS talaga. True to their name, friendship yung ginamit na parang, kung sabihin nga natin dito, Vil, Dash, na parang dito sa Pacific, kung may W Gaming tayo sa PaperX, parang ito yung parang blueprint mismo ni The BAIS eh. Parang yun yung style nila. Pero makikita natin at maririnig din natin yung thoughts ng players in between. Pero this time, let's talk about Gian Sanity. Ano yung impact na dinala niya para sa The BAIS? Well, kitang-kita naman natin, Gian Sanity number 1, napakadami niya pwedeng gamitin eh. If ever lang back then, kayang-kaya niyang mag-support sa team niya, kayang-kaya niya mag-adjust rather, pwede siya mag-sentinel, pwede siya mag-initiator, pwede siya mag-duels, pero nakita natin ngayon kung gaano din talaga siya ka-impactful with that race. And for me, this is just the start of something big dito sa team na to. Yep, ibang klaseng Swiss knife to eh, si Gian Sanity. Hindi lang siya yung nabibili mo kung saan-saan. Mamahalin yung Swiss knife na to na si Gian Sanity. Kaya kahit saan, kaya kung saan-saan, pwede mong dalhin tong si Gian Sanity. Nakita mo nga kanina, di ba? Talagang nagpapatunay doon yung sobrang daming highlights niya when it comes to the showstopper na sinabi nga natin kanina. Totoo. Kung sa isang bagay man si Gian Sanity, Swiss knife, ika nga. At parang ang pwedeng gawin. Ang Valhalla ginawang Swiss cheese. Pinutol ng The BAIS. Pinutas-butas. Grabe, man. Well, speaking Nakakabaliw. of butas, 2-0 nga.
Nababaliw ang utak ko, men. Pero wala eh. It is what it is talaga. Pero dito nga sa The BAIS, diba, napag-usapan natin yung mga impressions. First impression, last, kumbaga. So, for the side naman ng The BAIS, really thought na babawi ang Valhalla. Pero hindi. Talagang tuloy-tuloy lang The BAIS. Yung aggression nila, yung unstoppable power nila, and with the help of Ching being the IGL, parang sinasabi niya, sige, pasok na tayo dito, bahala na. At saka dun nga sa last round, diba, to the fact na broken by yung players ng The BAIS doon, talagang sila pa rin talaga yung nakapanalo with one tap to the head sa ginagawa nga nila. Dahil sa ginawa nila, yung gagawin naman natin ngayon ay kakausapin yung miyembro ng The BAIS mismo. Oy. Pasok para sa interview, makikita natin siya. Tingin lang kayo Sino ba dito yan? sa right side. Sino ba to? Oy. Si Astro ba to? Oy, Astro! What Hello, is guys. up, pare? Okay. Hello po. So, Astro, how are you naman, tol? Congratulations on your win. Thank you po. Tumawa lang. I'm good naman po. Alright, sige, may mga tanong lang yung aking kasamahan sa panel. Simulan natin kay Dash. Dash, ano yung tanong mo para kay Astro? Actually, dahil nanalo na kayo ng isang beses ngayon, no? Sino yung nilulook Yes po. forward yung makalaban? Nilulook forward yung makalaban dito sa mga susunod na laban natin. Yung ano po, Just Us. Yun yung bakit? nilulook forward Bakit namin naman? na makakalaban. Bakit? Wala, nagkaroon lang po kami ng no qualifier. So, gigil na gigil kami talunin sila. Revenge mainit. ika Yes, nga. Oo. Ayun, sige, Vil. Grabe. Yung Pero tanong mo ito, para kay Astro. Siyempre, ano yung mga pwede nating may expect sa team nyo to the fact na ang daming mga viewers na sumusuporta sa inyo, isa kayo sa most favorite teams nga, papasok nga ng VCT. Ano ba ang next sa mga susunod ng laban nyo? Ayun, mas pagbubutihin pa namin yung mga mid-round call and yung mga initiative namin. So, parang next time magiging mas confident kami and hindi kami magdadalawang isip. Yeah. Oh, Ito, confident. sorry, last na, sorry. Sige, go lang, Yes, Vil. okay. Okay. Ano yung gusto mong sabihin sa mga susunod na makakalaban mo? Friendly banter Yan. lang, tol. Friendly banter Ay. lang. Ito na yung oras para takutin sila. Let's go. Ayun, mag-ready sila sa amin kasi kahit papaano nakapag-prepare din kami. And ayun, nothing to lose naman kami kasi orgless kami. So wala silang idea sa amin. So ayun, Oo. be ready lang guys. Kasi ayun, Yun. kami ni Ching ulit. Ngayon na lang ulit kami makakapag-VCT PH since last year nasa India po kami. Yep, ayun na nga. Nothing to lose, ika nga, and they have something na parang with the confidence. Pero eto, Astro, sobrang dami nating Valorant-related na tanong. May isa pang V ngayong araw, which is Valentine's. Yung tanong ko lang simple, ano yung plano mo para sa Valentine's night tonight? Wala naman po. Lalabas lang po, ganun. Lalabas. Sino kasama mo? Sino kasama mo? Si Ching. Si Ching. Siya dapat yung mandatory Ano dito yan? eh. Mandatory Astro. Ching. Yes po. Ayun. Thank you so much for being here. Congratulations again on your Thank you so win much on po. day number 1. Maraming salamat sa iyong oras and congratulations 2-0 against Valhalla. Thank you so much, Ching. And ayun na nga, narinig na natin ang panig ni Ching na lalabas siya para sa Valentine's. Yeah, Parang that's true. i-date sila ni Ching siguro. Mag-re-regroup. Sama sila mag-gym together. Ayun, tama yan. Spot ni Astro si Jing. Tama naman. It's to build chemistry ika nga sa team. Pero before we take a short break para mapunta na tayo sa game number 3, ito lang, Mineski Global is the official tournament organizer for the 2024 VALORANT Challengers Philippines presented by PPGL, the largest course, multi-game esports league in the country. Of course, Bill, ano ba yan? Also thanks to our official super app, Grab. Score Grab's lowest price ever with up to 15% cheaper fares on Grab Car Saver. Delivery fees as low as 15 pesos with Grab Food Saver Delivery, and thousands of budget-friendly meals as low as 99 pesos with Grab Food Saver Meals Dash. Hindi man lang umabot ng 100 pesos, 99 lang. Totoo, kaya magpapa-deliver na kami kasi magdi-dinner na rin, guys eh. And ayun nga, last but not the least, this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusement Board. Ayan, tama yan. Okay, we're about to go into break pero tag one word muna kayo. Isang word lang, Phil. Ano yung one word mo bago tayo mag-break? Dash! Good. Yun lang. Good night Thank sana you. sasabihin ko eh.
Pero, Okay na! See you now! See series number 3! Babalik kami, huwag kayong aalis! Series number 3 coming up next, and it is going to be Geek Fam versus All Esports. Huwag kayong aalis! Magbabalik ang VCL.
friends will grab food saver. Delivery fee is a lot cheaper. Grab food saver won't make it roll. Yeah, oh yeah. Grab food saver is the one to choose. Yeah. Grab food saver meals 99 plus. Dining meals, if it's a bill, saver meals won't make you go, yeah. All my friends will grab car saver. The grab car saver is a lot cheaper. Grab car saver. Grab car saver won't make it roll, yeah. Grab car is the one to book, yeah. All my friends will grab food saver. Delivery fee is a lot cheaper. Grab food saver won't make it roll, yeah. Oh yeah. Grab food saver is the one to choose, yeah. Grab food saver meals 99 plus. Dining meals, if it's a bill, saver meals won't make you go, yeah. All my friends will grab car saver. The grab car saver is a lot cheaper. Grab car saver. Grab car saver won't make it roll, yeah. Grab car is the one to book, yeah. All my friends will grab food saver. Delivery fee is a lot cheaper. Grab food saver won't make it roll, yeah. Oh yeah. Grab food saver is the one to choose, yeah. Grab food saver meals 99 plus. Dining meals, if it's a bill, saver meals won't make you go, yeah. All my friends will grab car saver. The grab car saver is a lot cheaper. Grab car saver. Grab car saver won't make it roll, yeah. Grab car is the one to book, yeah. All my friends will grab food saver. Delivery fee is a lot cheaper. Grab food saver won't make it roll, yeah. Oh yeah. Grab food saver is the one to choose, yeah. Grab food saver meals 99 plus. Dining meals, if it's a bill, saver meals won't make you go, yeah. Yeah. Yun lang. Dahil sa VCTPH, naririnig, may bago na akong favorite theme song sa buhay ko. Yeah. Special thanks to Grab. But anyway, welcome back. It is now series number 3 on our day 1, week number 1. Still, kasama niyo ako si Juicy Brucey. At ngayon, makakasama ko na ang mga tropa ng sambayanan. Si Wolf and Raph. Wolf, Raph, kumusta yung Valentine's Valorant Day nyo? I'm very happy kasi nakakita ko ng I'm very happy. Ibang ano eh. Iba't ibang klase ng flavor ng dish na binigay sa akin. Merong mga mabibilis na games, may mga close, merong hindi mo na maintindihan. So, that I'm happy. Meron ding tech boss. Oo, kompleto talaga, okay. No? Pero medyo na-shy ako, Bruce, kasi kasama ko yung mga idol ko eh. Siyempre, ito yung
grand reunion namin ni Bruce. Bruce, na-miss na kita, promise. Mas Ikaw din, na-miss- Wolf, actually. Na-miss ko Palaging kayong dalawa. nag-invite si Wolf eh. You want some coffee? Ay, pare, especially on Valentine's Day, no? Ayun, Hindi no? tayong tatlo kasama. Diba? Oo, yung kulang na lang kasi, Raf, magpabigote ka at pwede Tama. na natin Oo tong... nga, actually. Eto na yun. Eto na yun. Speaking of eto na, the BAIS nga yung nanalo on series number 2. Proud! Woo! Let's go! Bisaya Pride. So, anong masasabi niyo doon with the second series natin bago tayo pumunta sa third series? Wolf, masasabi mo with that game na nangyari kanina? Kailangan ng katakutan yung the Vice. I think yung first impression na ipinakita nila with parang alam mo yung individual skill na parang hindi mo in-expect na pag pinagsama-sama pala ng ganito tapos bigyan mo ng konting oras, ang scary pala niya tingnan. I think they're great contenders and teams should be looking out for this team. Ikaw, 100% agree. Bruce, yung boses mo talaga. Na-miss ko. Mas na-miss Anyway. kita. Hindi yan totoo, Get a pero mas room, na-miss you kita. Anywho. I feel like tama naman din yung sinabi ni Wolf kanina na there's literally a flavor for everything. Parang anyari dun. The rounds were so fast. I feel like a lot of the aiming and the fights were super, super clean. Obviously, it was really close. It was still super competitive. I honestly think that, both these teams have a lot to develop. I think they're only going to get better as time passes. So I'm really excited for the rest of the season. All right, so there you go. But before we proceed with anything else, especially sa series number 3 natin, it is, a due thing to tell everybody na Mineski Global is the official tournament organizer for the 2024 VALORANT Challengers Philippines, presented by PPGL, the largest multi-game esports league in the country. Yan, and Good. Wolf. Yeah, also thanks to our official super app, The Grab, not only because of what you gave to us, but also because of that banger theme song. It's great. Score grabs lowest prices ever with up to 15% cheaper fares on GrabCar Saver, delivery fees as low as 15 pesos with GrabFood Saver delivery, and thousands of budget-friendly meals as low as 99 pesos with GrabFood Saver meals. GrabFood Saver. Yeah. Sobrang memorized na. Favorite song nga ni Bruce. But of course, last but not least, this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusement Board. So big thank you to everybody for making our Challengers League a very possible and a very happy one. Yep, exactly. Now, kanina we witnessed the BAIS tapos, the BAIS tapos going up against Valhalla. Sobrang ganda nga ng parang pangyayari. No? I mean, it was a 2-0 but at the very end, nakita pa rin natin na yung Valhalla, they tried to put up a fight at the very end. Pero going into our next team, it's gonna be GEEK Fam versus Zol Esports. Invited teams actually in our season. So eto, tingnan muna natin yung lineup ng GEEK Fam. Wolf, ano ba yung pinagkaiba ng GEEK Fam this year and ano yung ini-expect natin sa kanila? I think nung nakita natin sila last year, fortunately nandun din ako para i-cast yung mga players na to. Sobrang na-impress ako kina Slathom Lord, of course, kay V-Black siya. I call him V-Black Magic kasi expected natin yung mga malulupit na mga lurks na out of nowhere nakakapag-turn around ng isang round kahit hirap na hirap sila. So, nag-ripen lang lalo yung ganong klaseng chemistry nila perhaps tsaka yung approach nila sa game. So, ang dami talaga pwede expect dito sa team na to. Raf, what is with GEEK Fam this series or this season exactly? They are our countrymen, Bruce. Diba? Yes. Sabi nila lahat ng mga Bisaya foreigner daw. Oh, so, we have a foreign team here according to everybody that's very close to our hearts. But, aside from that, I think in their sophomore year, they have a lot of room to grow. And I feel like they're just gonna show that as the series progresses. Alright, speaking of progress tayo sa susunod na team which is Zol Esports, our third and last series for the day. Last contender, Zol Esports. I mean, they are, let's say, yung back-end support nila. Would it be something that would carry over Zol Esports into this season? Now, Wolf, let's start with you. Zol Esports, what is with them? For sure. Siguro, konting touch up pa dun sa backend. Zol Esports ay unti-unting kumagawa na kanilang pangalan as one of the established na organizations dito sa Philippines at yung pagkakakuha nila kina Padman, kina Zin, kina Markro, Kakarot, as well as Kevzi. Maganda lang dito para dun sa mga players. Kasi if you recall, itong mga names na to, for sure, pag nanood ka ng mga unang mga VCTs pa, meron ng mga familiar names dyan. Etong si Microbe, ang tagal na natin kilala to sa eksena. So, maganda din siguro na backed up sila with an organization like this. And tignan natin kung ano nga ba so far yung nabigay ng Zol Esports for their squad. Alright, Raf, anything to add to that point?
I think Zol has been improving steadily. I think if Patman specifically can continue the trajectory he was on at the tail end of last year, then he could very well flourish into a superstar. Pero as a whole, ito yung team na kaya nila talunin lahat. But their ceiling is super high. Their floor, I feel like, needs a little bit of improvement. But once again, it's super, super early. This is only just the projections. I definitely think they have a leg up in terms of experience, especially against our Geek fam. All right, so this time I won't be asking your predictions yet, pero I'll just pick teams for you. Raf, ikaw si Zol Esports. Wolf, ikaw si Geek Fam. Raf, let's start with you. Zol Esports, ano ba yung gagawin dapat ni Zol Esports to defeat Geek Fam this series? I think sila dapat yung mag-set ng pace kasi yun nga, 'di ba? Lamang sila sa experience and they have to somewhat again lead the dance. They have the experience. They know that this is a really young team and a young team naman is super prone to potentially tilting and kind of going away from the game plan. So with that being said, I think there's a little bit more pressure towards Zol. However, they have to respect the fact that Geek Fam is a bunch of amazing aimers and players in general. All right, ikaw Wolf, Geek Fam to defeat Zol Esports. Ano yung gagawin? I will go back dun sa argument ko ay V-Black. Tingin ko talagang nakakapag-turn around siya ng mga laban with sneaky plays. Yung V-Black magic nga, that's one thing that they should be exploiting and using this against Zol. Alright, so this time tingnan natin yung map veto ng both teams para makita naman natin kung ano yung pinag-i-expect natin na labanan na mangyayari in just a bit. Pero Wolf, Raf, ano yung paningin nyo na highlight maps for each team? Let's start with you, Raf. Ano dapat yung mga highlight maps for each team? Man, I think Lotus would be really good for Geek Fam kasi I feel like it meshes really well for them. At the same time, parang siguro it kinda sucks for Geek Fam because I think collectively their best maps should have been Pearl. It should have been Haven. But it's gone. So it's like, now what do we do? Alright. So yeah, so, Lotus. Lotus, how about you, Wolf? Yun sana sasagot kayo. Like, anything that resembles yung Pearl. So, ngayon, for some weird reason, naaalala ko ang Ascent at Pearl doon sa Icebox. Parang ganun yung vibe ko sa kanya just because of some changes in mid. So, hindi siya ganun ka-exact na like a photocopy or anything. Pero, at least yung feel niya ganun. And knowing na ganun yung playstyle na nag-flourish yung Geek Fam, Icebox should be something that they should be looking for. Alright, Lotus and Icebox. Sana makita natin yan sa map veto na mangyayari in a bit. Pero now that we've talked about it, like parang mga, let's say, highlights or dapat gawin per team, let's head on over to your predictions. Wolf, sino sa paningin mo ang mananalo for this one? Okay, medyo natatawa si Tropa parang. There's something sa Geek Fam. Parang may parang Wolf tapos Geek Fam. Parang may konting may parang smoothness to it. Geek Parang Wolf there's a Fam. ring. Parang ganun. So parang dito ako. Although I'm only saying this kasi nasundan ko talaga yung mga early days nitong Slatham nila V-Black. And I'm very much impressed and hindi lang talaga nila naabot yung mga grand finals level na mga big tournaments natin or parang hindi sila nakakuha ng actual championship. Maybe, eto na, siguro yung proving grounds nila. Alright. Ikaw, Raf? Sino? Geek Fam ka din. No hesitation kasi same sentiment ni Wolf na we've been following this team since they were ex-Abaddon, since they were MVP. So we've seen many iterations and it's only their second year, I believe, as a core. So I think their ceiling is super, super high. Plus the fact that they play super confident and they don't necessarily get rattled. They just need that extra mileage. I think they have a good chance of taking the series. Alright, so there you have it. So far, ito yung panel natin ay 1-1 na. Kanina, the BAIS nanalo. Nung una naman pinili ng panel ng Series 1 is Oasis Gaming pero hindi tumugma. Tingnan natin kasi ako ngayon Geek Fam din ako. 3-4-0 on the end of panel. Tingnan natin kung magkakatuluyan ba na itutuloy ito ng Geek Fam at na-nostra natin yung tama. Kayo dyan sa comment section, kayo ipili nyo na, lock in nyo rin yung predictions nyo kasi mangyayari na ang series number 3 which is Geek Fam versus Zol Esports. Super exciting and I think our casters are super ready. So parang ibibigay na natin sa kanila, casters! Kayo nang bahala dito para sa series number 3. What is up mga tropa? Tayo nagbabalik sa VCTPH Split 1 at syempre medyo mainit ngayon. Actually hindi lang medyo mainit na ngayon. This is gonna be Zol Esports versus Geek Fam at sobrang exciting to dahil yung mga tropa natin sa South nagbabalik, Bessie. Dating MVP, ngayon Geek na. Grabe, no? Tsaka ano pa, no? Fam na din. Oo, fam Talaga. na.
Kapag nilagyan ko ng isang letter yun, GG na. Ito si Wolf talagang medyo malapit na sa geek fam eh. Kasi tandaan nyo, once a geek, always a fam. Ayan. Talaga yun ang gustong-gusto natin na yan. Lalong-lalo na si Tropa. Pero yun na nga, dito naman sa Zol Esports, of course, medyo matagal na rin natin sila nakikita, napapanood nga sa mundo ng VCT. Back then, nung off-season pa, makikita natin na talagang sobrang namayagpag sila. Ang dami nilang sinalihan na LAN event. Itong Geek Fam, yung mga players na to, napunta nga sila sa isang LAN event nga, pero sobrang sayang lang din talaga kasi hindi sila yung nanalo doon. Pero hopefully, sa mga susunod pa rin nilang laban, tulad ng sinabi ko nga kanina sa ating panel, first impressions last. So ano bang impression ang ilalabas ng Zol Esports at Geek Fam sa laban nila ngayon? Yun yung mga nakaka-excite. Dahil sabi nga, back to regular programming, and yet on those amount of time na meron yung mga teams natin, especially yung off-season, sa tingin ko talaga marami silang nakalibit. At tatandaan nyo guys, si Blurred, nandito na siya sa kanyang mga kababayan talaga mismo, nasa same pace sa mga, yung mga South Boys talaga, kitang-kita natin yan. So excited ako for Geek Fam actually, but on the other side, yung Zol, same roster pa rin naman, ang dami na lang napagdaanan, may mga championship titles na rin sila nung ESGS, nakita natin yan for the JBL, pero marami ding on the other side naman, ang pwedeng ipakita ng Geek Fam dahil this is the new and improved MVP roster. Yeah, so may kita natin yan kung ano ba ang kailangan nilang i-gawin dito once na makakuha nga sila ng mga matitinding puntos. Lalong-lalo na, Rere, ano ba yung mga ina-expect mong mapa? Sana makas natin ang Ascent no? Pero mukhang hindi ata mangyayari yun ngayon eh. Ayaw sa'yo ng Ascent. Parang kanina ka pa nagde-demand ng Ascent. Pero ayaw sa'yo. Pero feel ko, Lotus. Lutos. Ay, ayaw din nila ng Breeze. Parang sila same. Actually, nice one. Kasi ayaw ko rin ng Breeze eh. 'Di ba? Buti na nga lang binuksan nila yung halls eh. Kasi kung hindi, talaga maiinis ako eh. Pero nasa sa kanila naman yung order gagamitin nila kasi mukhang sunset muna ang una nating mapa. Sakto, gabi na. Ibig sabihin, meron na lang 5 oras yung mga couples para enjoyin yung Valentine's nila. Aanuhin ang Valentine's kung araw-araw ka namang hindi tinatrato ng tama. Pero yung next naman ngayon ay Icebox. So talaga gusto nila dun sa mga isang additional na nga yung sunset at isang ni-rework. So medyo nakakagulat na Zol is gonna go to Icebox. But remember si Zol, magaling sila pagdating sa Icebox. So alam na natin yan that this might go into their hands, but let's wait and see pa. Dahil ang buy ngayon, ibaba ng mga taga-geek. They know that when it comes to Zol, they always lose there and Lotus will be out. So it's going to be split. So talaga puro split tsaka sunset ang favorite ng mga teams nowadays. Itong Zol Esports, syempre alam naman nila, pwede nating sabihin na sila yung mga kuya dito. Kumbaga, tulad na sinabi ng panel kanina na kailangan sila ang mag-set nga ng pace kung paano ba ang mangyayari dito. Kumbaga, kailangan gawin ng Zol yung gustong gawin ng mga kalaban nila para sa kanila. Kung sino ba talaga ang magkakaroon ng labang dito or magpapaka-overwhelm ba sila sa isa't isa. Pero it's really up to them kung paano pace ang gagawin nila. Basta sa gagawin nila ngayon, just play their game and game 1 lang naman to para sa kanila. Pero at the end of the day, first impressions last. Ay, talagang kapag hindi ka po di naging maganda yung performance mo, pwedeng yun yung magiging mapait na ending. But so far, 2-0 tayo in all of the teams. Ang laki ng advantage pag nanalo ka sa map na pinili ng kalaban mo. Yun yung nangyari sa Valhalla together with the BAIS. Yun yung nangyari between Oasis Gaming together with NAOS. And right now, will it be the same for GEEK? Kasi knowing here in Sunset, sobrang attacker-sided siya in a way that once you pick off an anchor sa either of the side, sa'yo na kagad yung buong mapa eh. Kapag nga na-takedown mo lang kagad yung traps ng Cypher, sa'yo na kagad yung B-side. Pero syempre, talagang medyo mahirap rin din talaga kung ano-ano bang klaseng sentinel nilang ilalabas nga dito sa ng mga players natin, di ba? Like what you've said, okay, attackers malakas dito, pero once nakapag-set up nga ng matindi yung ating mga sentinel, ang hirap pumasok, lalong-lalo na sa B. So, ano bang klaseng pacing ang gagawin? Ano bang klaseng mga strategies ang gagawin? Are they gonna go and push mid every time? Or probably a slower pace? Or like,
napaka-standard lang na set plays ang gagawin nila. It's really up to them though. Ang gagawin lang natin ngayon is panoorin lang yung game number 1, i-check natin, i-test natin kung ano ba yung mga pwede nilang ibuga sa mga susunod na araw. Testing the waters to, men. Kailangan nilang pag-usapan muna, kailangan nilang i-check yung mga makakalaban nila. Kumbaga parang sound test. 'Di ba? Parang temp check ng mga ng mga players natin. At sa kanila 'yon. Kasi pakiramdam ko, tayong dalawa rin sino pa ang gusto mong manalo dito sa dalawang to? Ako, hirap. Pero parang gusto manalo ang Geek Fam. Geek Fam ka. Okay, Ikaw? doon ako sa mga tito. Ito kasi si Kebsi kasi mga tropa, if ever na hindi nyo pa nakikita si Kebsi ang pinakamaingay maglaro ng Valorant sa LAN. Ayan, napanood ko yun, Diyos ko po, hindi ko makakalimutan yun. Kami ni Taylor nag-host nun sa isang mall event. Men, grabe, walang ginawa si Kebsi kundi gumanon. Ewan ko ba, pero yun ang exciting, di ba? Kumbaga, yung mga banters na ganun, yun ang mga drama na talagang kailangan natin makita, pampainit kumbaga sa mga players, sa mga games, sa mga matches nga na nakikita natin ngayon. Pero in terms naman sa mga sa composition nila, I mean, Gecko is a good pick as well if ever you gonna pick that dito sa mapa na to. Cypher is a good pick as well, lalong-lalo na. At pwede natin makita rin syempre Raze. If ever naman check natin, lalo na sa B, yung mga small spaces nga na nakikita nga natin na pwede nung pasok. Ayun, andito si Cypher, andito si Raze. So talagang, di wag Gecko, di wag. Pero yun na nga. Galit ka? Wala lang magagawa, di ba? Pero hindi. Dito naman sa Geek Fam tsaka sa Sol Esports, ganito kasi, pwede nating sabihin na hinahanap pa natin yung perfect composition dito sa mapa na to. Kasi sa mga iba't ibang, sa Pacific, sa Masters, dun sa mga EU teams, meron silang sarili-sariling meta eh. Pero sa Pilipinas, sa Asia, ano ba ang perfect meta dito sa Breeze? Syempre, Cypher, di ba? Pero wait lang. Oh. Sa Zol, tignan mo ko, si Patman magdo-duelist. Si Kakarot sa Cypher. Ang daming si Kevs ngayon ay magko-controller. Ang daming changes ngayon pagdating sa Zol Esports. Si Zen, ito naman na natin siya controller, Viper, pero nakakagulat pagdating nga lang dito sa Breeze. So, it's really shocking sa Zol na ganito yung ginawa nila. Maybe just trying to calibrate something. Pero on the other side, pagdating sa Geek naman, alam natin si Blurred pa rin on that Sentinel. Unlocking plus yan para sa kanila. Naalala ko sila magkakasama yun. Sila Blurred, sila Kakarot, sila J. Sila Naos. Zin. Oo, Naos, di ba? Yun sila, men. Sila Zin. Si Zin, tama, Naos din nun. Hindi. Ay, hindi pala. Sorry. Iba pala yun. Si Blast yung isa ata. Oo. Basta may Z sila. Sorry, hindi pala Zin. Si Z. Si Oh, Z si lang. Z. Z lang. Letter Z lang. Z. Tapos, sino pa ba yun? Dami pa, men. I mean, kumbaga, reunion to. Mga bagong luma, kumbaga, sa mundo ng VCT. And ito na, hindi na natin ito paratagalin pa. Pero kasama ko si Rere, malay mo, tumagal. Pero yun na nga. Uy, ito. May nag-comment, tatago natin sa pangalang Terror. Sana daw mabate. Okay. Musta, tol? Oy. Yan. Sana masaya ka. Pero here it is, guys. Oy, best. Ang ating best of 3 dito naman sa Sunset. Geek Fam versus Zol. Tarin yung transition na yon, pero si Slathom kagat. Tingin na sa mid ng konti, pero mukhang wala. Di doon magko-commit ang mga taga-Zol. Sa totoo lang yung Geek Fam, isa to sa team na talaga na sobrang solid nga ng mga potential nila. Lalong-lalo na if natinapat nyo sa mga malalakas na team. Kasi doon talaga mas lumalabas yung mga potentials nila if ever. But right now, it's just the players of Zol. Mukhang elbow ata ang take na lang ngayon. Medyo talagang pahihirapan muna nila ang mga tarima ng mga players ng Geek ngayon. Pero ito na, Patman dire-diretso na. At kasama ngayon si Zid dun lang sa may kabila. But right now, yung mga players ngayon ng Geek, probably, dun na sila, dun sa punto nga na magre-retake na lang sila. Pero ang problema, nagkakasabugan na si Patman, nakaisa na si Vivak, biglang nawala. Yung Prowler may nakitang isa. Ito exotic, biglang lumabas sa mapa. But right now, Diyos ko, ang bilis natapos nun. Yung lahat tao sa backside, mukhang wala na agad ngayon. But Hydra Kit and Blurred na lang ang natitira. 5 pa kalaban nila. Paano nila gagawin to? Diyos ko. Pero malay mo makayanan pa. At yun ay nakikita natin ngayon from 2v5, 2v3 na ngayon.
Nagulat lahat, Beshi. Pero wait lang. Time is ticking. Sa side ngayon ng mga taga-geek. Pero nga na, di man na tumama si Bird. Kahit konti na right click to the KFC. Speaking of, yun ang kasi Hyda Kid. Pero napaka-advance ng ating round read doon. Pero okay lang. Dahil ang importante ay manalo ang Zol sa pinakaunang natin round ngayon against GEEK. At sabi nga natin, with this Zol lineup, they kind of prepared talaga for this. Quiet na nakakagulat. Pero mukhang promising In terms of experience naman talaga, alam naman natin na talagang Zol Esports ang mas malaking experience dito. Individually, talagang sobrang skilled itong mga players na to. Ever since 2021, magkakasama na sila. Actually, 2020 pa nga yung iba naglalaro na. At dumating tayo sa punto na sila Patmen, naging top 1 yan ng off-season last year. Last year. So talagang medyo mainit, 2 years ago. So talagang medyo mainit, talaga napakainit na mga pwede nila ipakita kayo. Pero yung mga players ngayon ng GEEK Fam mukhang papasok na, nag-facial pa si KFC, biglang binura si Hydra sa mapa. Pero yun na nga, yung aggression na pinakita ng GEEK Fam ngayon, I mean, it is what it is. Nakapisto lang naman tayo, di ba? Let's try to break the economy of the players of Zol Esports. Buti na lang nag-work, kahit dalawa lang yung napatay nila, 2 baril lang din yun na nawala. Galit na galit ang mga taga-doon. Oo. Time first ka muna, bes. Pero, dami ko sinasabi, no? Oo, daldal mo. Pero okay lang. Alam mo kung anong importante? Mahalaga. Oo. Pero, syempre, shoutouts nga pala sa mga nagba-Valentines dyan. Tigilan all yan. may date. Iiwan din kayo niyan. Alam niyo na guys, wag niyo masyadong mahalin. Dapat nagtitira kayo para sa sarili niyo. Yun ang importante, di ba? Omsimation. Nga ba? Pero pinaka-importante ngayon ay kapag ang Zol, syempre makuha na naman itong round na to. Ganda naman ng skin nito ni Zim. Sana all may ganyan. So din yan Actually, pero syempre, actually, sinasabi nga natin na yun yung talagang skin na halos gamit ng mga pro players ngayon kasi sobrang init yan, sobrang solid yan. Alam mo yung pagdarating mo yung barrel niya, bang! Mainit talaga, crispy. ganito ata nangyayari. Bes, nag-cast ka na nga. Lahat na lang ginawa mo, kulang na lang mag-host. Ay! Nag-quit nga lang si tropa na si Menpat, pero nga lang, Zed kagad, nakondcast na kagad yung mga miyembro ng Zol. Wala silang nagawa kagad. Pero ang pinaka-importante, nandyan pa rin sila. Kakarating daw ng exotic at mukhang nakuha na naman siya ng 3. Ace mo na kaya? At ngayon, 3v2 na. Nahihilo, nalilito, hindi nila alam kung nasan pa sila pero nga alam blurred. Alam niya na meron siyang kalaban sa harapan pero tamang crossfire lang sa Valorant tong gagawin nila. 3 vs 2 mga tropa, si Slato magpaparitig na. Alam nila na meron tao sa may ginawa pero look at that! Slato with a 3K already! And that is huge para sa kanila. 20 seconds susunod na smoke. Pero pinush pa nila. Pero mukhang hindi naman ata. Kaya pa ba? KFC nandyan para kunin nga nila ang problema. Nakabandal siya. Kalaban na nakabulldog dun sa isa. Pero Diyos ko, nading sa ulo. Alam ni KFC na hindi pa nakakalahati yung spike. Diyos ko, wala siyang ginawa kundi pindutin. Yung oras lang yung nasa kanya. Men, alam niyang wala na siyang oras. Oh my God! Sinachanta ni KFC kaliwat kanan. Si Flirt nag-isip siya. Ano ba? Ipupush ko ba to? Hindi. I-defuse ko ba? Pero mukhang hindi na ata. Sumabog pa siya. Sad, no? Undas. Let's. Para kaya man nag-grappa. Mala-flow G naman pala itong si Vil. Pero syempre, grabe si no? Grabe si Flirt nun. From Japan with love. Tinignan lang, oo. Tinignan tayo. Pinaglaruan. Yan ang masakit pag pinaglaruan ka kahit ibigay mo ang lahat. Oo. Kunin mo na ang lahat sa akin, wag lang ang burger machine. Pero, nagsasabi ko. Pero habang nangyayari yun mga tropa, ito mga tropa nga natin nasa loob na si Blurred. Wala siyang makita kasi Blurred nga. Pero tamang sheriff lang para sa kanila do. Nasa isip lang nila, try natin, ubusin ang mga kalaban natin. Try natin na sirain yung mga ekonomiya nga nila pero mahirap to kasi next round kahit anong mangyari, manalo, matalo, may pera sila. Gumagawa ka naman ang kanta ngayon. Gina-G ako no? Oo nga Ano kayang talagang magdata, bigayan ng drink. Uminom ka ng tubig, no? Hindi, binigyan ko ng bulaklak si May Yan. Team. Kaya nga Gaganda talaga ng mga nabibigyan ng bulaklak. Ngayon yung mga hindi, try again na lang next year. Next Valentine's, malay mo magbigay na sa'yo, di ba? Yun yung suhol ko para bumili ako ng bagong mugs. Pero
kalma, hindi suhol yun. Kasi binibigay natin yun kasi nga mahal natin yung mga tao na yun. Pero habang nangyayari yun, yung mga tropa natin, mukhang papasok na ata, nakapag-hunt na. Pero yung galawan ni Exotic, Diyos ko, makakapatay ba? Double swing, oh my God, muntik na. Pero Patman, kumuha muna ng isa. V-Back will catch one already. Okay na yun. Good opening already. Pero ang problema nga na paranoia siya, wala siyang idea kung saan sila pupunta. Pero this is the neural theft already. Alam nila kung nasa si V-Black. Ipupush ba? Yung disiplina nasaan? Pero mukhang Kakarot ata makakakuha ng kill ngayon. Kunik ito 3v4. Alam na rin nila kung nasa mga kalaban nila. Si Blurred super low pa. Kaso may pampigil na lang kagad sa mga miyembro ng GEEK as well. At ngayon na nga kagad, Slato, Blurred, Hydra Kid, anong gagawin nyo? Talagang pinapatulog kayo ng mga taga-Zol at dalawa na lang kagad natitira. Inabangan na nga kagad din dito si Hydra Kid. At mukhang Blurred na lang, natamaan na nga din as well. Kakarot, dami ko yung magka-teammate And Slato na lang kagad all by himself. Inis-spam niya ni Slato, baka meron ba pundi. Pero nga lang, Micro takes him down. And clean round sa Zol once again. Matindi ang cleanup crew nga na pinapakita ng mga players ng Zol dito, pero hindi pa naman tapos yan kasi marami pa natin pwedeng na makita ngayon. Once na manalo yung mga, once na matalo ulit yung mga players ng GEEK Fam dito sa buy nila to, wala na naman silang pera next round. So, dalawa ang kalaban nila Actually, yung pera, yung economy nila, number 2, yung Zol Esports. Yung pangatlo, yung mga coach sa comment section. So, kailangan nilang manalo dito no matter what. Kasi kung hindi, Diyos ko, makakakita tayo dito ng 6-0. Malay mo. Oo. Sunod-sunod na yan. Malay mo, diba? 13-0. Nung isang araw nga, meron nung open qualifiers. Buti na lang, naka-comeback nila, diba? Pero ngayon, Patman, pumunta na kagad sila sa may isip. Napakabilis kagad ng gameplay na tong Zol. Talaga napaka-confident nila sa lahat ng ginagawa nila. Pero nga lang, shoutout sa aso kung may kinakain dito nga lang mga beads. Mika, tigilan mo yan. Pero ngayon, Hydra Kid tries to take down Kakarot, pero Kakarot pa rin. Grabe, the amount of firepower na meron si Kakarot really seems different. But this retake, kaya mga bato panindigan ng GEEK Fam. Sobrang crack nga niya, kumbaga, di ba, napunta rin yan sa ibang regions. So, kita-kita natin the amount of experience they have talaga. Sobrang laki talaga. Pero ang problema sa Exotic na natitira, 3 HP. Kaya pa ba? Oh my God, tumakbo ka. May napakahirap nito. Nasaan ka na? Hinahabol ka ng mga kalaban mo. Yung 2-9 na bandal na yan, amin na lang yan kasi maganda yung skin mo. Maganda talaga yan, no? Pero Exotic, save mo na lang yan. Mahirap pag hindi ka nagsisave, di ba? Talagang mawawalan ka. So, ngayon, out na lang talaga kagad si Exotic once again. Wala na siyang magagawa ngayon. He tries if meron siyang mapipitas, but he wants to commit. And that's it. Clean takes lang. Alam mo kung ako nasa Zol right now, kailangan ko talaga mag-timeout na. Oh, kailangan mo talaga mag-timeout dyan, Bessie. At kailangan nga natin mabawi yung mga bagay na nawala sa atin ngayon. Pero if ever lang talaga na makabawi ngayon ng GEEK Fam, ang tanong kung kailan. Pero as long as tinutuloy lang ng Zol Esports itong aggression na to, tinutuloy lang nila itong kalakasan na pinapakita nga nila, baka ma-overwhelm sila, ino-overwhelm lang nila masyado ang GEEK Fam ngayon. Okay lang yan. Minsan talaga ang buhay ay parang life. Yan. Ayan na. Okay nang to kesa sa tech post. Kanina nakita mo bes yung tech post? Man. Galit ka eh. Wala, ikaw na yun eh. Ako pa yung naging problema pala, no? Sensya na. Problema na. Sorry. Pero okay lang yan. Dahil ang talaga dito for Zol, great improvement ka. The fact that they really wanted this map, diba? They really want to steal it to the hands of GEEK Fam. Very promising. Pero nga lang, let's wait and see. Malay nyo, merong kinukook ngayon ng GEEK Fam, diba? To just go up against the roster ng mga taga-Zol. Tignan natin kung paano nilulutuin ng sinigang kasi tandaan nyo, pag hindi nyo ininit ang sinigang, ay ang bulalo, magsisebo yan. Tama. Tama. Lagi kaming nagsisinigang. Kung if ever gusto ng sinigang, bulalo, kare-kare, o kung i-grab nyo na yan. Nagkikrave ako niya na, makabili nga gamit ang grab. O yan, kailangan mo talagang gawin yan. Pero yung mga players ngayon ng GEEK, Diyos ko, kinakabahan sila. Nasaan ba yung mga kalaban natin? Si Kakarot,
mukhang wala ata siyang idea na meron na nag-push sa mid. Pero Patman, at least this is the situation and this is the discipline that they're doing, na hindi mo sila nag-overcommit, na kahit alam nila na walang pera yung mga kalaban nila, hindi sila nag-overextend kumbaga. Kasi alam nila, pag natamaan sila literal na, paktay ka diha, one tap ka pa. Pero Slatom, nakita yung paanong kalaban niya at yun na nga. Diyos ko, masyadong malaki yung sapatos ni Omen doon, men. Size 12, mala Jordan yung laki. Parang malang NBA pala to eh, di ba? Mga kasing laki na kanilang magpakapaa, pero kala flirting sounds in. Kakarot nga lang, may trade na naman at napakabilis na round na naman para sa setup ng Zol. Pero wala na namang magagawa ngayon ng GEEK. After this stockpot, hindi natin kung may magagawa nga sila after this eco na meron sila. Then all in all, this has been a big performance coming from Zol. Literal na, talagang kakuha na sila ng first pick and successful na kagad pagkapasok kagad dito sa mismong site. Tama, at pwede pa silang manalo dito kasi nga may Vandal yung isa, Sherry pa yung isa, Diyos ko, tumama nga, pero yun na nga si Batman nandyan at pangbango ng api, si V-Black, binango niya lahat ng mga problema niya, binuhos niya sa mga kalaban niya, at finally nakapag-clutch sila. What a game na naman coming in from GEEK. And finally, di ba, naging comfortable sila. The Takpos really made a lot of them. Pero para sa Zol, medyo hinasiman nila kagad. Di nila nirespect ang hawak-hawak na sheriffs. Di nila in-expect. May napulit na din at the same time na Vandal. So talagang nakakatawa overall ang GEEK and together with Zol. Mga invited team sa mga naglalaban-laban. First day pa lang to First day, kumbaga, day number 1 yun. So talagang napaka-exciting kung ano talagang pwede ipakita dito ng Zol Esports if ever. But right now, tinan mo naman, mataas yung chance ang manalo dito ng GEEK fam. Look at the ultimation that they have. Isipin mo, meron ng Neural Thief, may Showstopper na, may Rolling Thunder pa. So talagang kailangan kabahan yung mga players ng Zol Esports dito. Pero if ever they want to go inside the site, meron naman ditong Nightfall na pwedeng nilang gamitin para wala silang marinig kahit isa. Wala talagang, talaga maraming happenings. Pero happenings, etong si Blurred ngayon, titignan nyo, meron siyang pick off pero wala pang nagpaparamdam gaano sa kamay ng Zol. Dami niyang tinitignan, daming check-up, pero pa isa-isa ang kanilang pasok. Pero mukhang napapakiramdaman na after getting that walls up sa side ngayon ng Zol, alam na nila, it's gonna be the next one. Pero tatapon muna ng something kagad. Blurred right now is gonna be taken out, pero yung Nightfall napakalaking impact ngayon. Tatlo ang tinamaan ng Nightfall ngayon pero kailangan nila makabawi ngayon para nila gagawin ng literal na wala silang marinig kahit isa. Pero ito na pagbango ng api, yung Rolling Thunder tumama na nga lahat sa kanila. Pero si Patman nakaisa pa. Pero nasa ba yung mga kalaban nila? Diyos ko, lahat sila nalilito, nahihilo. And yung mga players ngayon ng Zol, akala natin nasa loob na yung iba at yung iba umiikot na. Look at Batman right now. Pero napakahirap nga na ito kasi may Viper Spit pa si Zid ngayon at wala silang ka-idea. Look at Batman and this is huge! Pero ang problema, mamatay siya. Pero pwede pa naman to kasi apat pa naman yung mga natitira nga sa kanila. Buti ito 3v4 right now. Diyos ko, may Showstopper pa. 14 second in. Pero ayun na nga yung pagpasok na ginagawa nga ng Zol. Pero ang problema, si Kakam na nakapag-isa. 8 seconds in, mga tropa at GEEK fam, inubos na. 5-2 already. Pero ilang mga ultimates yung ginamit nila? Marami rin. Daming ultimation, no? Na ginamit lahat tong mga taga Zol together with some of the members of GEEK as well. Ang laki ng health count. Pero sa tingin ko yun talaga yung naging si Vanta Black talaga di nila na-pin down. That became the game changer as of now. Tapos yung oras din kagad ang daming pressure sa kamay ng Zol. Natatalo sila dun sa mga 1v1s. The entries, the setups are good. Pero they're whiffing actually kapag nakipagtalik sila against GEEK fam. And yan yung meron. Pagdating nga sa mga Tito versus mga Atabs. Vanta Black yan. Yan ang literal na blacker than black kung baga. Yun eh. Yun yung kulay na yun eh. Pero pagdating naman dito nga sa Zol Esports, if ever matalo sila dito, wala na silang pera mamaya. Pero paano nila gagawin to ngayon? Ang GEEK fam, syempre, paunti-unti na bumabawi lang kung baga. Pero sabi ng Zol, hindi na natin to patatagalin pa. Yung mga players ngayon ng GEEK fam, Diyos ko, nagbabantay na sila sa Exotic! Nagpakita si Zind, okay. Muntik nang tumamagkatamaan yung dalawa. Nagkatinginan lang. Teka lang, pero syempre,
Eto na, Blurred. Triple Nakingin swing. sa mga member, pero ang dami niyan, Blurred. Babagsak ka talaga kahit talagang Blurred ka pa. Nakakagatin pa kaya kagad ngayon. Nakagat na nga si Hydra Kid. And then it's also a time for Zol to just collect all those little bits of that information. At meron pa siyang next sa kailangan tignan. Si Kakarot na Zol na babagsak. Walang malakas sa tatlo, yun ang sabi nila. Pero sabi ni Hydra Kid ngayon, sige, babawi kami, Kuya Bill, sabi mo. Pero yung mga players ngayon ng Zol, grabe naman talaga. Look at Batman, Diyos ko. Galawang sneaky. Isipin mo, saan ka nakakita ng raise na naglo-lurk? Tapos meron pa sa taas. Diyos ko, makakaapat pa ata to. Pero sabi ni V-Block, 30 hindi na. seconds 3v1 mga tropa, yung paranoia hindi tumama. V-Block dire-diretso na. May Fortnite aftershock, tsaka flash pa siya. Kompletos Ricardos pa. Pero ang tanong kung makakapag-clutch ba siya, napakahirap nito. Bessie, paano na gagawin to? Pero yun na nga, bahala na si Batman. Papasok na ako. On the way na agad. YOLO na lang, but Zol. Yung mga pick-ups lang talaga ng Zol yung kailangan nila tignan eh. Yung mga careful moments lang. Pero buti na lang si Patman nakapag-lurk. Di nila in-expect to. Talagang nalakin niya yung mga miyembro ng GEEK fam pagdating dana. At ngayon, GEEK na naman, they're gonna go on that eco. Wala na naman silang pera. Napakadami nilang mga ano talaga dito kanina eh. Problema pa rin against Zol and hindi pa rin nila nafi-fixan. While Zol naman, they're just crazy. Ganda ng performance nila, Vil. Pag-usapan natin yan, lahat ng problema, tandaan nyo, magiging problema lang ang problema pag pinoproblema nyo. Pero habang nangyayari yun, si Hydra, malaki talaga ang problema pag si Patman na nasa harapan niya. Pero yung yung 3-4 nandito na, pero Diyos ko, si Patman nag-showstopper na. Ang tanong ko, may matatamaan ba siya? Pero Diyos ko, kitang-kita siya ng dart, pero kailangan mong tanggalin yan. Pero Exotic andito na sa may likod, andun sa may boba. Sarap sabihin ng boba eh. No? Safe yun, man. Boba yung sinabi ko. Pero, Diyos ko, nahihilo si Patman ngayon, pero ang bilis na ubos ng mga kalaban niya. Blurred. Ito na nilabas yung classic niya. May dahon-dahon pa. Ghost din, di ba? Ay, ghost pala. Sorry. Ghost Okay pala. Mga taga-UST Ghosters, naniniwala ka ba? Hindi. Ayoko na magsalita kasi baka mag-away pa kami. Tandaan mo. Lahat ng sinasabi ko, narinig niya ngayon. Last player standing. Akala ko ako lang matutukoy mo eh. Kasi ako lang naman ang kakilala mo na taga-UST. Madami akong kakilalang taga-uste. Ah! Dapat nga mag-uusti ako eh. Buti na lang, nagbedan na lang ako. Ayoko sa mga beda na yan. Except kay Bill. Ayan, of course. Tsaka kay Red. Oo, yun ang mga faithful na kilala ko lang na taga-beda. Oh, man, ano ka ba? Mas faithful pa ako kaysa sa aso ko. Ayun! Cage trigger. Natiaso ka na din. Sim. Pero habang nangyayari yun, parang really sinasabi natin kanina, they're gonna just push mid at saka started from there. Ayun na yun eh. Kasi alam naman nila na medyo mahihirapan nga sila kasi may ano to eh. May breach yung kalaban nila. If ever pumasok sila sa B, just ko fault line lang sila. Tapos may Cypher pa. And yung safer side nga na pwede nilang gawin is mid talaga. If ever may napitas sila, edi at least maganda na yung opening nila. Kung sino man yon, -1 sa maiisip nila. At saka, itong si Zid, matindi to. Ayun, talagang yan. Nakangagat yan. Pero, on the other side naman, nakita nyo na kagad, may mga na-trigger lang. Pagdating sa mga 3-4s kayo ni Blurred, alam na kung saan magagaling. And after taking, of course, that Nightfall, all of A side napunta. Konting decay lang. Pero bakit ganun yung mga bosses nila? Parang kakaiba. Pero kakaiba rin na may meet up na Exotic ngayon together yung iba ng mga kalaban. So nag-out na lang sila. Pero tatlo na lang kagad sila natitira ngayon. Mark na din as well si Bata Black. Nilaban na lang na to. Kahit nilang flash. Pero buti na lang on the other side. Bird was able to take down 2. Pero ayaw ni Zid pakawalan. And si Zol nagmamadali, may date pa. Maganda yung trade-off na pinapakita nila, lalong-lalo na pag sa Zol. If ever may napata sa kanila ng isa, alam nila kung kailan magsiswing, alam nila kung kailan magte-trade, alam nila kung kailan magbaback away. Pero pagdating naman dito sa GEEK fam, wala eh. Pag sinabi nating Wolf, GEEK fam na talaga yung sasabihin niya. At alam niyo ba guys, ang Zol Esports nakasabay ko mag-samgyup yan.
Hoy, libre naman kayo. Kasama yung mga baby loves nila, alam mo yan. Pero pagdating naman dito sa Zol Esports, talaga ituloy lang nila yung nasimulan nila. If ever maging 8-3 to, pwede sana. Pero nga lang, Patman will double satchel in. Pinatay agad si V-Black. So -1 na iisipin nila. Okay, wala nang fault line. Dire-diretso lang yung pagpasok natin ngayon. Pero si Patman, di ba, napakahirap nga niya basahin kung magpupush ba siya o lilikod. Talagang kakaiba ang performance sa isang katulad ni Patman ngayon on that race. Pero si Zin, konting swing lang ang kailangan, pero mukhang alam na nila kagad. But Kakarot finally puts a lot of pressure sa mga kamay ng GEEK. At maganda tong flank na ginagawa niya. The more that they will staple their time ngayon, the more that Kakarot can get an opportunity. And speaking of, dalawa pa nga kagad na kamakaswela. Tapos nakakagad ang isa. At finally, we only have blurred once again. Zin takes him down 9-2. Parang time check muna tayo. Parang 10 minutes pa lang ata tayo nagkakas. 9-2 na agad. Ganun talaga pag si Kuya Bill na nagcast, mabilis agad din nakikita. Di nice one, di ba? Marami pang oras, di ba? Pang bebe tayo mamaya. Pero wala Alam niyo naman kasi, kailangan na namin matulog ni Ray kasi nga parehas kaming puyat. Ako, literal na hindi talaga ako nakatulog kanina, legit. Hirap na hirap ako. Alas 6 na ata ako nakatulog. Hindi ko alam kung bakit. Hindi na ako iinom ng energy drink sa gabi. Kasi uminom na Hindi ko na ulitin yan, man. Sipin mo, alas 5, gising na gising ako. Hindi ako pag pumipikit ako, ayaw. Ayaw, man! Wala Nakita ko yung ginawa mo eh. Oo, nakita mo yung mga pinagagawa. Diyos ko, grabe yung mga monster na pinapatay mo. Pero kumbaga sa mga monster na pinapakita, anong klaseng monster ng Zol yung pwede nilang ilabas ngayon? Sabi nga ni Eugene, anong gentle? Meron din player dito pa, Eugene. Si Dash din, Eugene na pangalan yan. Ayan, mga Eugene ata yan. Oh my God, anong klaseng aggression na pinapakita nila, pero habang nangyayari sa Exotic, biglang pinatulog muna si Zin bigla. Pero buti kita 5v2 right now, Hydra Kid and V-Black, alam nila kung nasa yung mga kalaban mo. Kakarot tumingin sa kanan na wala. Si Micro ngayon, tsaka si Pat may nakapitas pa ng isa. Men, Diyos ko, Valentine's sa Valentine's talaga. Alam mo kung bakit? Bakit? Kasi yung 210 andito na. Grabe, napakabilis. Diba? 210 yung score. Grabe, Zol. Talaga may hilig sila sa gantong scoreline. Kasi gusto nila mas advance sila pagdating sa 210. Sim, paano pa kaya pag nag-count ka? Pero syempre, may mga bagay na hindi ko pwedeng sabihin kasi gusto ko pa magtrabaho. Pero pagdating naman dito sa game na to, Geek Fam, malay mo, makabawi sila. Malay mo, malakas sila pag nag-attacker sila. Malay may advantage, diba? Hindi natin masabi yan. Pero here it is. Ang laki na naikobra ng Zol kagad sa unang half. But ang tanong, kaya ba nila kagad itong defending nila? Kasi iba may nahabol, pero may nakonskas. Zind, tulog na, sleep well agad. Kawawa naman si Zind. Literal na wala siyang kalaban-laban, men, out in the open. Na pistol lang sa mukha, pero importante si Exotic low na. Wala naman silang sustain dito, pero this is the respect na ginagawa nga ng Geek Fam, na hindi sila pwede gumawa dito ng any drastic na moves if ever. Dahil if ever magkamali sila dito, Besiwap, mahirap to. Kasi ang kailangan lang ng Zol is 3. 3, pero tingnan naman natin yun. Diyos ko, dire-diretso na yung isa si Kakarot. Okay, mamba out na siya. Alam niya na napakadami pa! Ayun na nga, dalawa na agad yung nabura. Pero nasa ba yung mga kalaban nila? Grabe naman si KFZ playing close. 1 tap, 3 taps, right click. Lahat na sinabi ko. Diyos ko, natamaan nga siya. May paranoia, tama ba? Pero kung hindi naman ata, pero makakapag-smoke muna siya. 2v2 mga tropa si V-Black. Tinamaan ngayon, may aftershock at flash pa siya. Winnable sa side ng Geek Fam and Zol. Parehas, pantay na pantay. Alam ng Geek, bawal sila ma-overrun kagad on this pistol run. Pero may recon. Si Kuya mo, Micro. May marireveal, pero alam wala pag-ano. Pero Slatom still got it. And it's all up to Patman para lang makuha yung clutch. Ito pa, low pa on HP ito mga to. Pero Slatom nakaabang. And finally, baka ito na totoong 210 Curseville dahil nanalo na ang Geek finally on a pistol. Pwede pag manalo ang Geek Fam dito at ito ang nasa isip nga ng Geek Fam ngayon. Kailangan namin manalo sa pistol para makabawi lang kami for us to push a 4-10 if ever. Pero tandaan nyo, yung Geek Fam, they have a lot of rounds to lose, ika nga. So paano nila gagawin to?
I mean, okay, hindi naman sila for sure, hindi sila magpo-force buy dito. Ilan ba? 3 na yung score, di ba? 7 rounds. Medyo marami-rami pa silang buy rounds na mapapakita niyan. So, ang kailangan lang nila gawin ngayon is sirain lang yung ekonomiya nga ng mga kalaban nila. Pero look at that. Sabi ni Blurred at sabi ni Slatom, full-on utilities lang sila dito. Meron silang, kahit naka-ghost sila, at least naka-bulldogi naman yung dalawa. Bulldogi. Parang nagkikrave na kaagad Tom Goods na ba? Pero syempre, wait lang natin to dahil ang mga taga-Zol, sabi ko nga, there's just a lot of huge adjustments kapag nasa defending ka. At mukhang sa Zol, ito na nga yung nangyayari sa kanila. Laki pa ng advantage ng GEEK, pero at least alam na kagad ngayon ni Kevs. Pero nga, it's gonna be loud. Pero nga, podcast, wala siyang nagawa, wala siyang naging no choice. And it's all up to Kakarot para humingi ng next statement. Pero nagbato na kagad si Exotic sa kanyang harapan at walang awa at all ang mga taga-GEEK. Ito na ang pagbangon ng Abi, mga tropa mukhang papasok na ata sila, pero ang problema, tatlo lang natitira ngayon sa zone. Pero paano nila gagawin to? One tap to the head. Diyos ko, si Patman muntik man tumama, pero yung nga lang tamang jump kick lang ang ginagawa niya. Pero nice flash coming in for the players of GEEK fam. Destroying Patman right now, pero microhan lang. Wide swing with a classic, pero Exotic nandyan para bawin yung nawala nga sa kanila. Pero Zin, ang natitira. Classic, Diyos ko, grabe ng free gun by the way, pero kaliwat kanan, may kalabang ka, yung isa mananaksak pa. 4-10 already, Zol Esports, sila pa rin naman yung lamang dito, pero GEEK fam, nakikita nila yung light at the end of the tunnel. Wow, may English pa. Light at the end of the tunnel. But yeah, you can see, ba't nag-English? Ito na ata ang oras para mag-English broadcast. Kapag ba nag-English broadcast kami ni Bill, guys, okay lang sa inyo? Ay, ako nagsimula. Iwan na namin. Basta ako nagsimula ako sa Valorant, si English broadcast ako. Totoo ba? Oo, totoo yun, man. Pero hindi sa VCT Ayo. Grabe na yan si Bill. Pero grabe na rin kagad ko nakakambak kagad ang GEEK against Zol. May konting paranoia. Nilagyan ng combo ngayon ng mga taga-Zol. Pero Blade! Grabe naman si Blade. Napakainit. Pero nga na-shock third sa mukha si Micro. Tatlo na lang kagad ang natitira. Napakabilis. Kala mo lang makagad. Nag-rank game yung dalawang teams natin, di ba? Pero kakaratan na together with Zin. At ang bilis kagad ng movements ng GEEK. Mukhang magiging 2-10 curse nga ito. Ang pagbangon ng Abi, mga tropa, nandyan na, babawi na ang GEEK. Pero 2 versus 4 already, Kakarot and Zend, may Vandal silang may hawak ngayon, pero kakayanin pa ba nila yung presensya na pwedeng ipakita ng GEEK fam ngayon? Okay, 4 versus 2, yung paranoia nandyan, tatama ba? Mukhang hindi naman ata, pero importante Kakarot, through that smoke, will catch one. Yung oras mo kung mawawala na, si Kakarot na lang ang mag-isa, pero tatlo pa ang kalaban mo, men. Yung triangle defense nila, yung triangle formation kompleto, natandaan nyo, walang nananalo sa triangle formation na yon. Talagang mahirap na ata bawian ngayon ang mga taga-GEEK fam. Palong-palo sila masyado. In short, ginagalingan ng GEEK. Pero syempre, 5 rounds pa yan. Kaso nga lang, this round, once again, is just an eco round sa side, syempre ngayon, ng Zol. But all in all, GEEK is quite amazed na sila. Nakita mo din kagad yung setup nila. Lahat dismiss sa side, syempre, ng Zol and Zol. When will they ever wake up from this nightmare? So what's the point of waking up? Huh? Ano ba yung dapat? It will never change. Iba yung kinakanta ko, Bessie. Diyos ko, yun na naman talaga. Pagkantahan talaga, magkaiba yung kinakanta natin. Bruce, narinig mo yun ha? Iba na naman yung kinanta naming dalawa. Pero habang nangyayari yun, yung Prowler alam nila na mayroong tao nga dito sa baby. Pero tamo, double satchel Exotic. Sinisina natin nakikita niya. Pero Diyos ko, through that smoke. Ayun na nga, nakita na Hydra si Micro. Pero Kakarot bumabawi pa. Pero ang problema niya, si Vida nasa baba niya. Yung parang mo hindi ata talaga tumatama. Blurred nandiyan, 2K pa siya. Pero Patman, mag-isa, 1v4. Alam nila kung nasa market daw. Pero yun na nga, Batman muntik ng tumama, pero importante nakapatay siya ng isa plus 200 din yon. Sayang yon. 6-10 already. Batman, dating tao, puno na ngayon. Wala, ano yun eh. Ano yan? Nara ba yan? Hindi ko alam. Pero yung skin ginawa siyang puno. Tignan mo. Wait lang. Ayun o. Ayun. Paano yun o? Puno ng puno ng akasya. Punong-puno na ako sa'yo, yun yung sabi niya. Akala ko mahal kita, yun pala, hindi pala. Yung mga ganun. Love ko si May, by the way. Love ko si May. Share ko lang. Love ko rin yung G yan, no? Oy. Letter J yan, pero mahal ko yan. Pero si Exotic, boom! Sumabog si Micro.
napa-sound effects na lang din kagad ang mga casters. Pero nga lang, Pat, pero anong I ginagawa know mo? exactly where you are. Ano nangyayari sa Zol? Cage trigger. Pinako sa 10. Parang siya lang. Pero syempre, itong sa GEEK talaga, the improvement is just there. At again, they are well prepared sa kanilang attacking. Lahat ng Zol tumutumba. Props si Kakarot, kakaiba. Spike out na nga kagad ang mga miyembro ng Zol once again yung mga Otis na tatalo sa mga Atabs. Yun nga, matindi pinapakita ng Zol, ng Geek Fam ngayon. Basic, kitang-kita natin na pinako, hindi naman sila karpintelo, pero pinako nila ang Zol sa G's. Men, anong score kanina? 2-10? 5 rounds straight, may pera o wala. Diyos ko, Zol, walang magawa. Wala na talaga. Wala silang magawa, boss. At yun na nga, yung timeout. Yung timeout na inaantay natin, buti lumabas na. Zol Esports, mag-usap-usap tayo. Mga pare, ano bang nangyayari sa atin ngayon? Ang lakas natin sa attacker, pero mukhang wala ata tayong magawa sa defending ngayon. Nako, wala talagang gyari atong mga Zol. Wala talagang, frozen sila eh. Ayun yung meron pagdating ngayon sa mga taga Zol. Looks like their defending is really bad. Gato din nangyari sa Valhalla nung nag-switch ng sides. Wala silang nagawa. Natambakan sila kagad. At ito pa, napakabilis mo. Kung hindi nila kaya makipag-keep up sa pacing ng isa't isa. At kapag ganyan, hindi nila kaya makipag-keep up sa pace ng jowa mo, mag-break na lang kayo. Sheesh. Grabe yun. I felt that. Ay, sorry. Yung yung conviction mo, ayan. Yung ko. Pero habang nangyayari yun, yung mga tropa natin sa Zol, oh my gulay. Pakong-pako sa G's, pero paano sila makakabawi? Meron pa naman silang tatlo. Magiging 8-10 to, feeling ko. Pero ayun na nga, tignan natin kung paano ba mangyayari to. Pero ang importante, yung Geek Fam, babawi sila. Yung ginawa sa kanila ng Zol, Diyos ko, simula lang daw yan. Pero exotic, one tap, muntik na. Hop, nandito pa, lumalabas na, pumapasok na, pero V-Block nasa likod niya. Diyos ko, ay, ayun na nga. Paktay ka nila. Diha. Dila? Hindi ko alam yun, man. Okay. Zind na lang. Ang natitira, letter Z stands for Zind. Na mag-isa na lang, inaabangan lahat. Oops, baka pwede niya makuha kagad to. May mamamatay. That's gonna be Bantab lang. Kaya pa ba niya tumaklag? Pero ayaw siyang pakawalan ni Blurt. Guys, grabe! 6 rounds sunod-sunod. Zol, ano na? Hanggang 10 na lang ba yan? Nagkakapakuan sila mga tropa. Zol Esports dire-diretso na, pero ang importante, may ultimation na sila. This goes here. Grabe naman. Here. Wala. Here. At yun, it seems like biglang, ang flourishing naman ng performance ni Kakarot, but then there's just something wrong about Zol's performance ngayon na talagang kinakain sila ng buhay ng mga taga-geek as well. At yung mga otit sa kala natin, they have something prepared for this map. At looks like sa defending, walang nangyari, pero marami na silang ultimate para lang makuha itong mismong mapang to. Pero let's wait, dahil sila ba yan nakakagagin with that breach. They're gonna contest a lot. At pero nga lang din, natignan na nga kagad ang isa. Meron na kagad na kinain ng trap. Pero pag ganitong Tidefall, maraming may kita kagad. At may makakailag ba? O wala. Kaya mukhang walang ilag na kagad. Don't have Statov na magpapakita sa harapan nila. Pero meron pa kagad siyang mga clicks ngayon. Pero wala na siya magawa. But he still gets it. Anong nangyayari sa mga taga-Zol? At buti nilang tinapos sa Kakarot. And after a lot of rounds, 6 rounds, nakapundar na lang kagad ng 1 point on the second half ang mga taga-Zol. Itong tropa, itong Zol Esports, binigyan nila ng espasyo si Kakarot para makaikot kung napansin nyo. Okay, mag-iingay ako dun sa may link, tapos Kakarot umikot ka sa may elbow. At they did that perfectly. Pero pagdating sabi ng Geek Fam, sige, magta-timeout muna tayo. Pag-usapan muna natin yung mga pwede nating i-consider, yung mga pwede nating i-adjust. Kasi nakahabol tayo. 6 straight rounds to. Ang kailangan lang natin is tuloy-tuloy natin ngayon. Pero yung mga players nga ng Zol Esports, buti na lang din talaga. Nagamit nila yung Nightfall nila and yung Neural Theft nila. So it took them
two utilities to win a round. At sobrang kailangan na kailangan nito. At buti na lang talaga nasa A yung labanan kasi if ever hindi, Diyos ko, mas mahihirapan silang makapag-retake ngayon. Actually, halos nga hindi nakapasok yung mga players ng GEEK Fam sa loob ng site kasi nga napigilan lalo nung nightfall ni Tito Micro rather, yung pagpasok nga ng Agik. Yun ang sinasabi lagi ni Cypher, di ba? Agik. Once a geek, always A fam. yeah. Shoutouts nga pala sa mga fams natin diyan. Pero habang Yes. nangyayari 'yon, mag-iisip-isip na sila. Sabi ng GEEK Fam, ito yung gagawin natin, magpupush tayo sa B, pero kay Patman, siya ang pinakadelikado dito. Pero paano nila gagawin to, men? Diyos Kaya ko. ni Pat yan kasi men siya. Oo, pero importante meron naman siyang operation ngayon. Pero may makikita ba sila? Yan ang tanong. Pero Patman, ayun na nga. Nilabas yung boombot, magpupush pa sila. Pero may shock date pa sa mukha nila. Pero kailangan nila mag-bomba out kasi nga si Patman, Diyos ko, delikado sila dito. Pero owl drone muna. CCTV, mga tropa, alam ata nila kung nasa mga kalaban nila. Si Ome nagpakita. Pero yun na nga. Ito, yung mga controls na ginagawa nga nila. They try to go here in B para mamba out na sila. Okay, iikot muna tayo ngayon. Pero napakalaki. If ever nagkita si Zind at saka si Blurred ngayon dito sa A. Kailangan ma-handle ng Zinto na napakaayos pero wala pa naman ata commitment ngayon pagdating sa mga miyembro ng GEEK. Pero mukhang kaya nila kagad ipasok itong mga nasa courtyard pero nga lang kakarot kagad nakaabang together with Patman as well. And the question is, kaya ba nilang makapitas dito dahil sobrang hirap ng angulo na to once na take over sila ng GEEK at wala na ngang nakgalaw kagad ang mga taga-Zol as well. Pero syempre, Patman medyo nahirapan, may kasamang Kongkas pa, wala siyang no choice ngayon pero Blurred ka lang kagad, pinakawala na kagad si Cindy ang mahirap pag nililet go mo kagad habang maaga pa. Pero Patman is just breaking them down, nagsama na kagad showstopper, someone might pop it down pero Kevzi finally ipag-overtake ang mga taga-GEEK Fam. 3 vs 4 lamang yung mga players nga ng Zolga pero Patman nakapitas nga na isa pero ang problema nakuha din siya 2v3 mga tropa so talagang malaki ang chance ng GEEK Fam nakabawi ngayon pero nga ng Kevzi bumabawi pa ang importante may Hunter's Fury si Slatom ngayon. Kailangan nilang i-force itong Hunter's Fury na to na magamit. Ang tanong kung gagamitin ba at yun na nga ginamit na Hydra Kid nakapitas ng isa pero nga ang problema si Kevzi na lang ang natitira. Diyos ko, nasa mo yung mga kalaban mo, ayun na nga Kevzi nakapitas pero may oras ka pa, yung kalaban mo nasa harapan mo na half na yung spike mga tropa. Diyos ko, asan si Slatom? Sino ang mananalo dito? Ayun na nga yung unang tap ng spike but Kevzi will get it! Clutch. May oras siya! You forget your place. Ay! Grabe yun. Na-fake. Na-half, na-fake. Lahat na. With matching cry pa. Grabe naman si Kevs. He finally saves the day. Ganyan talaga kagad ang Kevs buff. And no words to say at this guy. Pero sayang na yun. Nandun may opportunity. Pero naging match point pa nga ang Zol dahil kay Kevs mismo. Muntik na yon, men. Actually, for GEEK Fam, kailangan nila ipanalo to. If ever lang na matalo sila dito, may para sila next round. So pagdating natin ng 12, hindi, basta may pera sila next round. Yung Zol wala. Barely having enough money na makabawi nga dito. Pero they need to shut down Patman first. Mahirap i-shutdown si Patman. Oo. Hindi nila nagawa ng paraan to. Pero syempre, ang next natin na kailangan tignan ngayon din ay kung kaya nang tapusin ng Zol or gusto pang i-overtime syempre ng mga taga-GEEK. Paano nila gagawin to mga tropa? Si Ray kinakabahan siya. Pero ang importante, yung GEEK Fam alam yung ginagawa nila. Pwede silang lumipot muna sa B, pwede silang sumilip sa A, pero nasa kanila. Sila naman yung naglalaro, di ba? Tayo, ano ginagawa lang natin, di ba? Tayo ay Sasalita. Ay, hindi tayo nagkaano doon. Oh. Pero gano'n na din yan. Pero habang nangyayari yun, yun nga lang Micro. Okay, tinamaan nga siya. Pero din sa showstopper already nilalabas nga nila si Micro tinamaan. Okay, pero buhay pa siya. Pero wala silang idea kung nasa pa talaga yung mga kalaban nila. Pero Micro, Diyos ko, kaliwat kanan may kalabang ka. Habang nangyayari yun, si Kakarot nakapitas na ng isa. At Diyos ko, nagkakasabog na. Si Patman nakapitas din. Pero yun nga na si V-Black nasa may likod niya. V-Black! Nasa likod lang! Nice plus para sa kanya! Pero Patman
Patman pa rin talaga makakakuha. Slatom, the only man remaining. Kaya pa ba? 2v1, ladies and gentlemen. Zol Esports will win game number 1. Sa kanilang map pick, sa kanilang pinag-ipunan, we have here finally Zol Defenders getting their win. very first map here sa ating regular season, and congratulations syempre sa mga tropa natin dyan. Parang napagod ng sobra si Micro pero nakangiti pa din siya. Oo. Alam mo, Ray, hindi ka nakangiti. Ako rin na nakangiti kasi nga sobrang init na... Sobrang init na mga nakikita natin ngayon. Sobrang solid ng mga plays na pinapakita nga natin ngayon. It's really up to them kung talaga mapupunta tayo sa game number 3. And hopefully, na talaga makita natin yan. Lalong-lalo na nagsimula tayo. Anong score? 5-0? 2-10. Ay, 5-0. Oh, 5-0. Di nakabawi, di naging 2-10. So, it took them 6 rounds straight para nga ituloy yung progression nila, para ituloy yung mga pagkapanalo nila. Pero at least, diba, nakita natin kung paano nag-work yung operator ni Patman. Medyo yan yung inantay natin. Nag-ipon siya ng madami para makuha yung operation na yan, at nung nakuha na niya, naging unstoppable force na ang Zol Esports ngayon. Pero hindi pa naman tapos siya kasi meron pa naman tayong game number 2. Ito nga pala yung mga nangyari nung map number 1. Ito yung stats rather, as you can see. Kakarot being the great MVP. Talagang ginulat tayo ni Kakarot on this hugest adjustments when you have Zol, na lahat sila gusto maging flex players. Ito ang nangyayari. Ito yung nagiging sabi nating bunga ng practice na yan. But despite na si Micro hindi ganun ka-pop off, I'm happy to see that Kakarot in there. Pero syempre, si Exotic nga, whenever he's on a jet, he's a 10. Pero whenever he's on that race, medyo talagang hindi ganun ka-explosive. Pero looks like I got it wrong. Yung first map, ito pa palang mas malala. Yung first map, GEEK ang pumili. GEEK. So yung GEEK, ngayon na ganito, natalo sila on that very first map. Sa Zolpat sila yumuko. Looks like the second map, sobrang daming chances ngayon ng Zol para manalo. But still, it was, sabihin na natin, medyo talagang naging dikit ang laban dahil 13-8 pa rin. But all in all, that was a great start coming from Zol on their very first half. Yeah, really good start for them though. But sa side naman ng GEEK fam, I mean, pwede pa sila makabawi. 'Di ba? Meron pa naman tayong game number 2. Malay mo, Bessie, meron tayong tinatawag na map pick curse, 'di ba? Malay mo makabawi mamaya yung tama. Yung GEEK fam, at nakikita natin yan if ever for us to push a game number 3 sa kauna-unahang araw ng VCT. Pero right now, kitang-kita natin kung paano din ba na pinrogress ng mga players ng Zol Esports yung kanilang 5-0 agad sa score natin ngayon. Sa totoo lang, kung hindi talaga MVP si Kakarot, si Patman yung andaming mga plays na mapapawaw ka. Kahit ako mismo na-impressed. Sabi nga natin ba, initiator ang naging start ni Patman. Pero ngayon, after yung kanilang mga trinay during the break, before they went in here, mukhang mas lalong maging explosive. Actually, kasi ibig sabihin ganun ka-confident si Patman. Is he really a hitter? Ang ganda talaga ng kanyang tutok eh. Kaya maganda din siya nilagay on that starter. And finally, naging comfortable lang Zol with all of its aspect. Tapos si Micro pa yung nag-IGL. Siya pa ngayon yung initiator. So ang dami talagang naging impact ng changes na to into the betterment syempre ng mismong team na to. Betterment, sheesh, big word. Pero yun nga, hoping for the best sa dalawang teams na to. Ano bang klaseng impression yung pwede nila ipakita sa atin in terms of experience? Of course, kitang-kita naman natin yung mga seasoned players ng Zol Esports, pero dito sa MVP, kumbaga lalong-lalo na si Blurred, di ba? Yung sa pagbabalik na dito, they're really trying to make a name for themselves. Back then, pinakita nila yon nung split 2 last year, at ngayon babalik sila para makabawi nga sa lahat ng nakatalo sa kanila. Pero yeah, I mean, after the break is gonna be the game number 2. Pagkatapos ng sunset, pagpapalimig muna tayo sa Icebox. Kami nga pala yung mga casters, kami nga pala si Vil. Kasama ko si Rachel Ann. See you later.
na tayo syempre sa ating best of 3 series between itong mga taga Zol versus Yun. Fam. Ako nga pala si Ray, kasama ko ngayon si Vil. Kami pa rin ang kadate nyo ngayon dahil Feb 14 pa rin dito sa VCDPH regular season. Day 1. Pero yun nga, di ba, lahat sa mga nakikita natin dito, sobrang espesyal na araw na to. Kasi dito sa Val, dalawa lang naman ang pipiliin. Is it gonna be Valentine's or Valorant? At Valorant ang pipiliin natin ngayon. Pero yung mga players na pinapakita natin ngayon, lalong-lalo na dito sa side ng Zol Esports, na lang ang kailangan nila for them to get that big 2-0. But right now, dito naman sa kabila, talagang kailangan nila tumrabaho, kumayod na Marino. Kumbaga kasi they need to push it to a game number 3. First impression last. Ito na ba ang kauna-unahang game 3 sa buong VCT or itutuloy na tatapusin natin itong araw na to na 2-0 yung score natin ngayon. Pero right now, of course, Minesi Global is the official tournament organizer for the 2024 VALORANT Challengers Philippines presented by PPGL, the largest multi-game esports league in the country. Also, thanks to our official super app Grab, you can score Grab's lowest prices ever with up to 15% cheaper fares on Grab Car Saver, delivery fees as low as 15 pesos with Grab Food Saver delivery, and thousands of budget-friendly meals as low as 99 pesos with Grab Food Saver meals. At ito pa guys, this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusement Board. Pero right now, of course, talagang makikita natin na talagang yung mga players nga ng Zol Esports. At syempre, lalong-lalo na dun sa kabila, which is ang GEEK fam. Ito yung mga teams na kailangan natin tignan eh. Kasi if ever compare nyo sila sa NAOS Esports and His Gaming, talagang kailangan din nila kunin yung top spot kung baga. The question is, are we gonna get to see the new face of the PH scene or probably sila pa rin naman talaga. Pero syempre, andito nga sila para bawiin yung pangalan nila, para iwagayway ang watawat ng mga teams nila para makabawi nga na mapunta sila sa Ascension. At alam mo ba, Ray, pag nag-champion ka sa Ascension, meron kang free ticket papuntang Pacific at yun yung gusto nila. Isipin mo, kunyari, GEEK Fam, MVP Esports, malay mo, ang The BAIS, di ba? The BAIS ang mapunta nga dun sa Pacific, pero syempre dadaan muna sila sa butas ng karayom para makapunta sila doon. Talagang daming promises na pwede na sa ating ihatid ang ating PH team, pero nga lang dami nilang kailangan pagdaanan. And dito pa lamang sa regular season, nakikita na natin kung sino may mga potential at sino yung mga kailangan bumawi. Oasis ngayon, natalo sila. Valhalla as well, mukhang yung mga unexpected teams, well, expected naman. NAOS talaga, ang ganda ng kanilang performance. Pero the BAIS as well, gising na sila. But the next thing here is, magiging clean 2-0 din ba to syempre ng mga taga-Zol? Dahil ang Zol ngayon, the next map, it's going to be an Icebox. A map pick ng Zol Esports. Nakita na natin how good they are dito last year with this type of roster. Pero sana nga, magampanan na lang ngayon against GEEK Fam. Yeah, we're gonna get to see kung ano ba ang gagawin nila sa malamig na Icebox. Siyempre, alam naman natin na Icebox, medyo malamig ang tao dyan. Malamig dyan. Kung pag gusto mong manapkalamig, pumunta ka muna dito sa Icebox at gawin lahat na makakaya mo para durugin yung mga kalaban mo. Pero speaking of gutom, eto si Ray, gutom to eh. Oh, sarap, Bes. Sarap, Bes. Masarap yan. Ako, pagkatapos na ng cast, kakain na ako. Ang init nun eh. Talaga? Ano ba kinain mo? Ha? Menudo. Wow! Men, ano ba pinagkaibahan ng menudo sa kaldereta at sa afritada? Men, magmukhang tanongin kasi lahat kinakain ko eh. Sheesh! Sheesh! Pati si Derek eh, no? Yeah. Hindi kasi ako pilikan sa Happy pagkain. Valentine's Day nga talaga, bes. Kumbaga, kung merong ihain sa hapagkainan, G ka lang, di ba? Oh! Yan! Oh! Yan! Kahit ano yan. Kakainin ko yan. Yan! Kasi nga, hindi ako pilikan sa pagkain. Iba. Yun ang gusto natin dito. Kung ano ang meron, G lang. Pero, habang nangyayari, makikita mo natin ang mga tropa natin dito na pupunta nga dito sa Icebox. Nakikita natin ngayon, Diyos ko, grabe naman itong lineup na to. Parang 2011 lang. 2021 lang. Isipin mo, Jet, Reyna,
Viper and Sova. Buti na nga lang, hindi naging Sage yan eh. 2021 talaga yan, man. Magwawal ka sa mid. Oh! Ay, grabe naman yung akala mo nagkakompe lang. Oo nga eh. Yung sa GEEK, pero para ngayon sa Zol, wow! Sky! Iba. Tignan natin kung mangyayari din ba. Pero double duelist din yung mga tropa natin dito sa Icebox. Ano kayang magbabago dahil maraming pagbabago sa Icebox. Pati siya nagbago na din. Nakikita natin yan kung paano ba yung gagawin nila kasi nga lalong-lalo na medyo mainit at talaga yung mga tarima ng mga players na to kasi yung mga players nga ng Zol, galit na, gigil na. Pero yung mga players nga ng GEEK Fam mukhang pupunta ata muna sila sa B at nakita to ng mga kalaban nila. Si Kakarot, nakita rin siya. Pero yung mga problema nga dito, lalong-lalo na sa GEEK Fam, paano nila babasagin ang Great Wall of Zol? Sheesh. Bars yun ah. Laki nun ah. I mean, Yung ano, yung wall ng Zol. pero, Uy. grabe yung 1v1 dun sa ano. Oo, si Joel Turret nakipag 1v1 sa sarili niya, man. Shisha mo. Hirap nun. Oo, sim. Pagod ako. Dami ko mga sinasabi. Kala mo naman talaga. Nagbabalorant. Kaka-Valorant lang namin isang araw. Ang galing ni Bill, siya yung #1 sa deathmatch. Parang hindi naman. Pero yung nga ng Patme, nakakita ng ulo dito. 2 taps to the head. Si Hydra Kid biglang nawala. Pero yung mga players dito ng Zol Esports, kinakabahan sila kasi nga 4 na lang sila. Wala silang sentinel dito. So wala silang pang check nga. If nasan ba sa talaga magpupush yung mga kalaban nila, flank direction as well, pero wala silang no choice, magpupush sila sa A. Yung mga players ng GEEK Fam, ito na yung magandang opening nila. Maganda na nawala nga si Kakarot para makapasok na sila. Pero yung mga players ngayon ng Zol, alam nila kasabay yung mga kalaban nila kasi narinig nila yung plant nandito na si Patman, tamang jump pick lang ang ginagawa niya, pero pagka-swing niya, Diyos ko, 3 makikita na at yun ang sinasabi natin sa inyo. 3 nakita niya, 3 yung nawala at naubos lahat yung mga kalaban niya. Si Kev, si Adzin, galing sa likod. Diyos ko, 1-0 already. Akala natin GEEK Fan makakabawi doon pero kinuha pa rin ng Zol. Lahat na lang kinukuha ng Zol. Pero syempre, yun naman talaga performance sa Zol. Mapa nila to, so kailangan talaga tapusin na nila to kung gusto pa nilang kumain ng Samgyup kasama si Kuya Vil. Kuya Justin Rene. Wow. Sorry. Pati ako nagulat sinabi mo. Pero ayun na nga. Diyos ko. Yung mga players ng Zol, ito na ata ang pagbangon ng api nila kasi wala eh. Medyo maganda yung tirada ng GEEK Fam nung second half eh. Pero ito gusto ko lang sabihin, malakas ang GEEK Fam sa attacking. Ayo. Kasi once a geek, always a pero syempre all in all naman, pagdating naman ngayon sa Zol side nga, defending talaga, although very slow pace ngayon yung approach ng GEEK, natutuwa naman ako na they are still trying on those new capabilities pagdating sa Icebox. Last time we've seen them played Icebox more than a year, just ko po. Nakita natin na hindi sila ganun ka-effective. Pero finally, yung mga foundation nga, nakikita na nila. Blurred as well nga, agad na ng kanilang line-up. Very perfect. Pero mukhang yung perfect ngayon, nagkakasalisihan lang. Sinama pa yung turret ni Kakarot. Medyo kinakabahan nga sila, pero yung nga lang Kakarot, Diyos ko, ubos na yung classic ni Slatom. Hindi pa na napapatay yung alarm bot nga ni Kakarot. Pero yun, buti na lang talaga nakita nila. Pero ang importante, nagpaparinig sila dito sa B habang kumukuha ng space si Hydra Kid ngayon. Pero habang nangyayari yun, ito mga players nga ng Zol, kinakabahan din sila. Kasi once na makakuha ng momentum yung GEEK, Diyos ko, ang Zol talagang delikado sila. Pero habang nangyayari yun, Slato mukhang sa luneta ata yung punta. Uy! Anong nangyayari sa mga taga... What 30 is seconds left. happening? Ano nangyayari dito? Enemy remaining. Sa barehas na teams, okay, buti na lang na-clear pa ni Kexon, pero medyo mag-gastos yun, pero okay lang kasi eco pa rin naman nila next round, hindi naman sila gagastos. Mahirap pag gumastos ka sa maling tao. Tama Maling yan, tao. Ray. Tama yan, Mahirap. Ray. Napakahirap nga gawin yan. So wala silang no choice kundi magkabawian lang talaga dito. Pero yung mga players nga na pwede nilang ipakita, lalong-lalo na sa Zol, is itong mga aggression na pwede lang ilabas. Talagang, sabi nga natin, ang daming capabilities na pares sa Team Zol. They know their foundation, but GEEK, they always surprise us with something. Hindi ko talaga makakalimutan na pagdating ngayon sa aggressive na si Patman, mukhang gusto na lang kunin pa yung ibang miyembro ng GEEK as well.
Pero ito na, Hydra Kid papasok na. Uy, napakaganda naman ng bundle mo. May Riot Body pa. Pero Hydra Kid, Diyos ko, wala siyang idea na meron pa tao sa baba at taas. At yun na nga, Zind! Diyos ko, winasiwas yung bundle niya. Si Hydra Kid biglang nawala. 4v4 already. And now Exotic is super low in HP. Ito yung mahirap nga sa kanila. If ever nag-commit sila sa loob ng site, if ever nabawasan sila, there's no turning back. Kailangan nila commit talaga kasi nga wala silang sustain na meron ang Zol, which is si Micro nga. Pero sabi ng Geek Fam, okay, medyo nahirapan ata tayo na makapasok sa A. Hindi man lang tayo nakapunta sa loob ng isang site. Probably we need to switch up the pace, and probably go here in B instead, here in mid. Pero right now, habang nangyayari yun, si Zind picking off 1. 3 versus 3. Meron pang tsansa ang Geek Fam. Speaking of chances, ang chance ay gagrab nila ay papunta sa mismong A-site. Pero nga na si Micro nakaabang na rin as well. At baka ipag-audition. Nilabas ngayon yung turret para lang may ma-identify kung nasan yung kanilang kalaban. Pero speaking of low and HP pa sila, matututukan nga niya to. Bird is gonna go down. Tapos sumakaling si Exotic. Tapos si Phantom Black. Pero ay naku, di pa natamaan. Magiging 1v1 pa. Anong nangyayari sa inyo? Pero kailangan puntahan ni Kakarot ang pag-plant ngayon ni Mr. Vanta Black. 1v1 with a great one right now. Pero 9 seconds in, they have enough money para nga makabawi siya. They have enough time para makabawi. Pero hindi pa naman tapos to kasi napakarami pa pwedeng ilabas ngayon. Pero saan ba sila pupunta? V-Black already, at least, meron siyang pang snakebite, pambawi lang sa mga nakukuha nga sa kanila. At Kakarot, wala siyang ka-idea na si V-Black nasa kaliwa niya. But Kakarot still getting that kill. Securing that 3-0 again and again. Patay na, pinagbaril mo pa. Sige, mag-defuse ka na. Anong oras na, boss? Parang galtagal ka na, 8:15 PM na. Hi! Zol, they are just doing it once again. Ang huge na to dahil nga full round ba yun eh. Nang isang katulad ng Geek, and maganda na sa aming chance. Vanta Black did a lot, but then Kakarot suddenly just won it. Sayang yung effort si Vanta Black para maklatch yun. But all in all, at least may konting pera pa rin naman sila pang kubran. Speaking of, they bought their half armors. Some of their utilities nga lang hindi nila lang bibili. Pero ang pinaka-importante dito is that they have their guns. Meron silang mga Vandal, 1 Guardian for Hydra Kid. But then as all, their power talaga pagdating sa mga 1v1, dun talaga sila nanalo ngayon so far here in Icebox. Yes, that's true. At lalong-lalo na dito nga sa pinapakita natin ngayon, Diyos ko, kinakabahan ako, hindi gumagana ang Facebook ko. Oh my God. Okay lang. Safe tayo. Pero habang nangyayari yun, itong mga players nga ng Geek Fam, I mean, they need to win this no matter what. Hindi dapat, tama ba yun? Hindi pala, mali. Hindi pwede na maulit sa kanila yung nangyari sa kanila kanina. Hindi pwedeng mangyari yun. Pero habang nangyayari nga yun, mga besi, yung mga players ngayon ng Zol, gigil na si Exotic na wala, Hedrick as well, Slatong umiisa pa. Tandaan nyo, ito yung mapang pinili ng Zol ngayon. Diyos ko, Slatom, sumabog pa bigla sa pinso si Fatman ngayon. 4-0 already, at parang yun nangyari lang talaga kanina. Wala. Clean na naman ang takes ng Zol. Tatandaan nyo, they are on their defending side. Pero syempre nga kagad, this pick up by Zol talaga, maybe it tells us a lot. Pero sobrang interesting talaga ng pick up sa pares ng team na. Lalo na sa kanilang duelist. We have here that Raze versus that Jet. Exotic on that Jet. Let's see if he'll be able to pop it out. Dahil medyo talagang pagdating sa Icebox, more fighting talaga. Basta Pinoy eh. Basta Icebox tas Pinoy. Ay, gusto natin yan. Mahilig tayo sa malamig. Alam naman natin yan, kaya nga tayo may tinatawag na halo-halo. Pero habang nangyayari, si Patman talaga one tap to the head lang ginagawa kay V-Black. Ngayon, pwede ito, 5v4 already. Sheriff lang yung tatlo. Si Blurred biglang nawala din talaga. Pero yung Snake Bite, Diyos ko, wala siya matatamaan kahit isa. May Leer na, may Bumbot pa. Diyos ko, may Aso pa. Lahat ng utilities nila nilabas. Lahat nasa mid, bigyan na tubig to. Pero yung Satchel A, nakapunta sa naman isa. Patman! Diyos ko, gigil na! Patman show, mga tropa! Napakaganda, may pang-highlights na naman si Kuya pa, Patman! Naka-ace pa! Iba ka na, Patman! Bumabawi ang Zol, nasa momentum sila, confident din sila sa parati nilang ginagawang retake. It's all about shooting heads, Vil. Set up lang, pag gumana, edi panalo ka. Wala na.
masyadong masakit na pinapakita ni Patman ngayon. Men, grabe yung confidence nga nila, di ba? Ito na ngayon napakahirap. Hindi nila mabutas ang Great Wall of Zol at paano nila gagawin yon. In terms of utility, meron pa silang showstopper, meron pa silang lockdown, may seekers pa, may empress pa, kompleto, di ba? At tinan mo naman, grabe naman, si Patman, pag biniliktad mo yung death and kill, 210. Hindi talaga hindi talaga nawawala ang tukin. Kailangan talaga ipasok yan, best eh. Wala, Valentine's ngayon eh. Saka paborito mga, ano yan ng mga teams, di ba? Siyempre, gusto mo yung advantage, di ba? Australian to si Sky, di ba? Right? Shoutout nga pala kay Regner, nasa Australia na. Ay, Mamaya, baka lumipad na kangaroo na siya. Spider na siya, no? Oo nga. Hindi ikaw na may skin. Di ba ganda Yapang yung... netos ito. Oo, di ikaw na. Sana all may skin. Oo, kasi wala eh. Oo nga eh. Baka may gusto Baka Sakto Valentine's. Okay guys, bago sila mag-donate, VIL, #VIL. Baka naman. Ako naman, Ray, #Jain. Yan. Baka lang. Baka. No pressure yun guys. VIL, #VIL. Yan, hindi tumatanggap yung Valorant ko ng 300 Valorant points and below eh. Oo. 1,000 pataas lang, pero ito si Make or Break para sa kanila. They have the Lockdown, Hunter's Fury, kompleto sa Ricardo's to para sa kanila. If ever matalo sila dito, ewan ko na talaga yung mangyayari ngayon. Pero Hydra Kid pa siya dumire-diretso, may Empress siya. Pero Patman, grabe naman talaga, nakapitas na ng isa. Blurred however, kailangan nilang ipanalo to, kailangan nilang gamitin yung lockdown ni Blurred ngayon, pero mukhang wala na ata silang pakialam sa kanila, magbimid na lang sila. Pero yung mga players ngayon ng Geek Fam, Diyos ko, hindi sila makapasok ngayon to the fact na wala si Hydra Kid. Paano kayo makakapasok kasi siya lang yung only blind na meron ang Geek Fam. Yun nga eh, di ba? It's all about flashes here. It's all about the taking consideration and kagad kung ano yung pwede mo maging pick off gamit ang yung mga flashes. Pero ngayon, nilagyan ng lockdown, pero pa-push pa rin. Iko-commit pa rin nila kagad with that Viper Spit. And like now, Stato was able to take down KFC. Tatlo-tatlo na lang kagad ng Tanditira. Pero naglabas ng Showstopper, tries to pop off at this one, pero walang mangyari. So all up to Kakarot, together with Patman. Hindi pa rin napaplat yung spike. Patman napakainit. Alam na may ma-isolate siya mga miyembro. Pero nakikita kagad ngayon si Kakarot. It's all up to Patman with that clutch against 3 people. Pero Panta Black making the most of the miracles. 5-1 sa wakas, may isa na ang Geek. Sobrang daming nagamit nga ni utility itong mga players nga ng Geek Fam. It took them, what, 2 to 3 na ultimates in order for them to get a win. Pero at the end of the day, a point is still a point, a win is still a win. And they need to use that win para makakuha nga sila ng... Ito yung gagamitin ng stepping stone rather for them to get more wins nga dito sa game na to. And same goes with Zone as well. Ang dami nilang nakuhang utilities. Tatlo to. Yung Showstopper, yung Lockdown, at saka yung isa pa talagang nagamit nila yung Seekers rather. But Batman, ito na yung pinakamahirap. Once si Batman nakapag nakakuha na ng operator, talagang sobrang unstoppable niya. Wala nang makakapagpigil pa. Ganon, Beshi. Pero syempre, mapipigilan na naman ba muli ng Geek ang defending ng Zol? Kasi so far, kahit sabihin mo nanalo sila, malayo pa rin yung kailangan nalang tahakin para lang maging on par ang kanilang score. And ito pa, agad na kagad na nasisimulan parati ng Zol when they're just shooting heads, when they're just really working all together. Pero after taking down Exotic, it's up to Hydra to make most of that pagdating sa kanyang arena. Pero kailangan pa nilang mag-collect syempre ng kanilang mga information. Pero mukhang may marinig ata. Zin right now, spots one. At kinakakailangan sila. Wala na sa no choice kundi mag-commit na dito lamang sa A-side. Pero ito na yung pagpasok nga nila na gagawin nila. Yung mga players yung ng Geek Fam, kailangan nila makabawi ngayon. They have the Empress though for them to go in. Pero habang nangyayari, Zin will catch one already. Pero paanong entry ang gagawin ng Geek Fam ngayon? Halos wala pang bawas yung mga players ngayon ng Zol. Paano nila gagawin to? Kompleto sa Ricardo's pa sila. Diyos ko, si Patman naghahanap lang siya ng magandang posisyon para makapita siya ng isa. Pero ang problema, si Zid biglang nawala. Blurred will catch one already. Putting it off 3v
3v3, but Slatom, buti na lang talaga yung mga wall bang tumatama. 14 seconds and napakasakit yung Nanosword tumama. Pero 10 seconds, may oras siya para makaplant nga ng spike. Kevzi will catch one, buti kita 2v2. Kayang-kaya pa, puso lang talaga. Hard dire-diretso para mawawala. Partida na kay Empress siya. Pero Slatom na lang ang mag-isa. Yung operator ni Patman, babawi ata. Pero Kevzi ang makakakuha ng kill ngayon. Buti kita 6-1 already. My God, Zol! Dominating this lobby. Here it is, guys. Talagang all in all para sa Zol ngayon. Patman already diniscuss na natin ito. When he's on that operator, he knows na kaya na makapag-shutdown. Empress, sobrang okay. Pero lahat dinedeli lang talaga eh. And GEEK is having a hard time getting those pushes ready. Nahirapan sila i-takedown one by one ang mga miyembro ng Zol. Tignan mo na kaagad yung KDA ni Patman, 13-3-1. Wala akong masabi, 6-1 pa yung score. While on the side of GEEK, talagang sobrang tahimik nila. Aside from that, yeah, you get the kills. Pero wala eh. Pero ito na ang pagbangon ng api. Yung owl drone nilabas na, pero makikita ba siya? Oo, meron nga siya nakita dito na isa. Pero kakalot, kailangan na dito mag-reposition kasi nga yung mga players ng GEEK fam papasok na at paano nagagawin to? Yung mga players ngayon ng Zol Esports, at least kalmado lang sila. Hindi naman sila kailangan gumawa nga na napakadaming mga unorthodox plays dahil lamang naman sila, di ba? So they need to play their game. They need to stick lang kung ano ba yung ginagawa nila at yun ang kailangan mabasag nga ng GEEK fam. Kung paano sila makakakuha dito ng 2 to 3 wins para lang at least for us to see 6-6 scoreline. But right now, for the side of GEEK fam, I mean, may pera o wala, sadly, hindi nila nakukuha. Yun ang pinaka-disappointing part eh, di ba? Yung kita mo naman, they're prepared, pero when it comes to those retakes, mukhang nawawalan talaga ng gana lahat. Pero ngayon, natakot na sila kay Patman. It's up to Zin. The rotation talaga ng Zol when it comes to their positioning, sobrang nababasa talaga nila yung next step ahead ng GEEK. At ngayon, si Kevzi pa, together with 30 Kakarot, seconds ang left. kailangan nilang makaharapan. But then, they're just waiting for that big opener. O nga pala, no? Si Kevzi pa kasi Kakarot dating magka-teammates. By the way, nag-up-drop si Exotic. Wala pa rin tinamaan. Alam na kung saan siya manggagaling. Pero medyo masakit yun. Natamaan pa rin ni Kev. Pero kalang Kevzi together with Kakarot is gonna go down. Buti na lang nakuha din si Zin as well. Delayed ang performance nila. Pero okay lang dahil na-plant na nilang spike. Yun ang pinaka-importante is all about the priorities nga nagagawin nila and objectives as well, pero walang ka-idea si Blurred na meron pa ng tao sa kanan niya, pero si Micro pala ang walang ka-idea na si Blurred nandyan na sa kaliwa niya. Yung mga players ngayon ng Zol, medyo mahirap to. Isang operator, isang vandal, si Zind ang kailangan umangkor harap at likod. Diyos ko, alam nila yung last guy kung nasan. Zed, marami ka pang oras. Diyos ko, ginagano mo lang niya. Tamang right click lang. And a sidestep kung baga. And now, Slatom, the only man remaining, will get that win, will get that kill. Finally, GEEK fam. Medyo nawala lang yung apat na players nila. Pero at the end of the day, a point is still a point. Ang laki kagad ng naging impact. Buti na lang nakawala na din kagad itong mga GEEK nga sa mga moments na ganito. But then wala nang oras. Slatom once again saved the day. Pero saan na tayo pupunta? Uy, may bago pala dito. Hello. Ay, hindi pala dati pa yan. Si Taylor yan, tsaka si Vil. Na yung binabantayan. Office namin yan. Yung office. Office! Oo. Ay, namiss ko yun. Oo. Pero habang nangyayari yun, Diyos ko, yung iba dumediretso na, tamang one tap lang sa ulo ang kailangan nila makuha. Diyos ko, gutom na ako. Ano ba nangyayari sa mga teams natin? Woo! Nagutom ako bigla, hindi ko alam kung bakit. Ay nako. Pero ito, papasok sila si Michael super low 1 HP already. Pero ito, ako napapansin mo, Bessie, 6-2 yung score nila. Pero yung Zol Esports, medyo kulang din talaga sa pera. Pero habang nangyayari, si Zid nakatipas na ng isa si Exotic. Ganito verticality already, but Zil will get that kill again. Pero V-Block bumabawi pa. Hindi siya makita dito. Pero puti ito, 2v2. Yung Empress nandyan pa. My God, pa din 50 ata! Pero Micro nandyan. Dito, Micro! Kala ko, makukuha mo. Pero sabi ni Slatom, hindi araw-araw birthday mo. Pero speaking of birthday, happy birthday kay Regner! Guys, reply siya, pangalan Regner Peneza. Yan. At sa Facebook guys, tas report nyo.
Guys, namibigay pala yan ng skin, so message nyo lang. Pero to si Heidi, nagko-comment na nagtatagalog na din kagad. Pero grabe naman yung panel. Lahat ng predict ng panel daw natatalo, sabi ni Meraclo. At tama ka nga naman. Pero syempre, let's wait and see. Dahil 3 na lang kagad at makakabawi ang mga taga-geek. Pero syempre, Kevs tries to pin down at least someone. Pero mukhang magbabakot mo na siya. Ano skin yan? Wow, nice for Exotics. Gonna get the top. Okay, Exotic. At least magandang opening nga to para sa kanila. Nakapitas sila ng isa, pero yun nga lang, nasa ba yung mga kalaban nila? Puti kita 5v3 right now. Mukhang ito na ata ang pagbangon ng Geek Fam ngayon. Yung mga players ngayon ng Zol, medyo kailangan nilang mag-adjust dito kumbaga. At yun nga nasabi namin sa inyo kanina, di ba? Hindi pa pagguhin ng Zol kung anong ginagawa nila as long as nananalo sila. Pero right now, medyo natatalo sila. Kailangan nila mag-switch up nga ng strategy kung paano sila makakabawi ngayon. At ngayon, si Zind, Diyos ko, ilang Empress ba ang ginagawa mo sa loob ng isang game? Pangalawa na ata to. First half pa lang, ha? Wala lang. Hirit pala na ba? Teka lang. Let them cook. Kakarot na lang. Okay. Nag-dismiss sa kanyang harapan. Wala nang mangyari ngayon. Para sa side ng Zol. And finally, Geek. Nakabawi na sila. 4 rounds na sunod-sunod din. Zol pinatigil lang sa 6. And will it be the same or will it be an 8-4? Pero syempre yun din yung maganda dito sa attacking side ng Icebox. Once you pick up one, tapos magkaroon ka pa ng huge control sa mid, malaki na yung chances mo para manalo. Yun ang parating ginagawa ng Geek ngayon. And saktong-sakto yung mga entries talaga ni Exotic together with Hydroki. That is a pop-off Azin together with Patman. Pero kitang-kita mo naman na napaka-eager ng first frag kills nila. Yun yung nag-turn ng tables para pumabor against Sol. Uy, Diyos ko po! Biglang nagkasabugod nga ng ulo yung ginagawa nila, pero habang nangyayari si Zin, nakakuha siya ng magandang espasyo para nga pitasin yung mga tao sa mid. Pero habang nangyayari yun, yung ibang players ngayon ng Zol, nasa may B na, yung Seekers, alam nila kung nasa si Blurred. Siya na lang yung mag-isa, 1v4, pina-clutch ni Blurred to. Sa'yo na, yung riot body ko. Sige ha. Oh, mabibigay si Ray Ray ng 5 riot body sa stream. Oo. Galing sa one tap. Yan! Nangatkat ata ng 7 Lions pero sayang. 7-4 already. At pwede natin sabihin, Ray Ray, isa to sa pinaka-close na match so far ng Zol and Geek Fam. Saka ito pa, hindi naman sila sobrang rivals, pero parating minsan nakakita tayo ng one-sided matches between them. Pero ngayon talaga, sabi nga natin, the amount of improvement na meron yung Geek talaga, we gotta consider that. Same goes as well for Zol. At ito pa, 15 tsaka 14 si Patman together with Zind. The rest of the members ngayon ng Geek, puro tig-isa lang halos yung digit. Pero si Zindan lalaban. Nakita natin how powerful he is with that Reyna. And ngayon, pinapakitaan niya pa rin tayo. Para ba niya ipapakita lahat ng mga nasa isip niya dito, Bessie? Lalo na itong side ng Geek Fam, sobrang naghihikahos nga sila. Pero hanggat hindi pa naman tapos to, makakayanan pa nila. Hanggat hindi pa 13 yung kabila, puso lang kaya pa. Ang nasa isip lang nila, maganda yung post plant nila, kailangan nilang gamitin itong lockdown and Hunter's Fury ni Slatom and Dirt kasi kung hindi, mas mahihirapan sila. Yun yung mga bagay na kailangan nilang i-utilize. At saka, kung napapansin mo, malayo naman si KevZ, di ba? So hindi siya makakabawi dito if ever kung napasok na ng Geek Fam itong A-site at mukhang ito na ata yung papasukin nila. Wala na silang no choice dito, pero ang pinakamalaking problema nila si Patman at yun ang sinasabi natin sila. Diyos ko, lumilipat na, sumasabog na, nagkasabogan na nga. Yung Lear nandyan, pero nabawi pa nila. Muli ito, 4 already. Sayang, hindi man lang nababali Blurred yung lockdown niya. Hindi man nasayangan na talaga ng timing. Pero 3 na lang kagad ang natitira Bill. Pero nilabas ang ating kagad ng ating Fury. Battle down takes a lot of impacts. Latom na lang kagad na natitira. Kailangan niya magawa yung clutch. Pero nga lang may nakatingin sa kanya kagad. Sa kanyang itaas meron pa. Sa kanyang harapan meron pa. Tinatry na i-take down lahat. Pero nagtatago pa rin sila. Ayaw nila makuha ni Slatom ang isang clutch. Pero, no. Ay! Aakitin! Ayun na nga! Back-take niya! 13 seconds in, may oras siya. Nasa kamay ni KevZ kung paano napipigilan to, pero hindi na mangyayari yun kasi Slatom with a clutch with a 1v2. Inakyat ni Slatom yung isa. Pagdating sa ropes, pinuntahan siya papuntang backside. Men, napakatindi, mala action star yung galawan niya. Diba? Sobrang
Sobrang nakakagulat. Tumalon-talon lang siya. Nakuha pa niya yung clutch. Pero ang talino ni Slatom talaga. Whenever he's trying to clutch everything, kayang-kaya niya panindigan. Instead of that, nakarami silang kailangan habulin. Buti na lang 2 rounds lang. At hindi ito imposible para sa GEEK as well. Zol right now, they are on their, attacking. At maganda yung performance si Patman and Zin. So, kailangan lang talaga nila ipagpatuloy ito. If that's gonna be possible, then malaki ang chance na maging 2-0 itong series. Malaking chance, malay mo makabawi pa. Yun naman talaga ang pinaka-importante sa kanila. Mabawi lahat ng mga kinuha sa kanila. Pero ngayon, sa nakikita ko, yung side ngayon ng GEEK Fam, talagang malay mo, talagang mabawi nila. Kasi kanina, medyo nahirapan yung mga players nga ng Zol nung bumawi na ang GEEK Fam, kung nung dinire-diretso nila. Pero ang Zol kasi notorious to lalo na pag nag-attacking sila. Kasi sobrang aggressive nila, di ba? You have that vibe, I mean, you have that raise in arena. Diyos ko. Pag nagkapasukan to, sabay-sabay, hindi mo alam kung saan ka titingin eh. Talagang ang dami ng kailangan i-takedown pa. Malilito ka talaga pero micro. Tito mo micro, kailangan mo gamitan ng linaw ng mata to. Konti na lang to, pero buti na may mga clicks lang. Kaya from Bird, if I can get one, pero nga mukhang nahulog pa. So lang to head. Comeback by GEEK nga ba to? They finally win and 1 point na lang. Magiging tie na sila and it is really highly likely ngayon against Zol. Ang pagbango ng Abi, mga tropa, eto na sila. Ito yung inaantay natin eh. Diba? Pag nakabawi na yung GEEK Fam, ito na yung ginagawa nga nila. Pero kung napapansin mo, double outlaw kay Exotic and Hydra. Ay, kabayan. Kala ko parang double outlaw kayo. Pero for the side naman ng GEEK Fam, outlaw is a good weapon if ever na sa mga half armor at kahit saan man. Dahil, kasi syempre, pag nag-half armor ka, you have a total of 125 HP, right? Syempre, outlaw ang bawas sa katawan 140. Straight up yun, 140 sa katawan yun. So, kahit anong mangyari, patay ka pa rin. Pag Marshall, 101 lang yan damage yan pag sa katawan. Dahil kung alam no? Pero totoo yun. Tama ang analyzation mo. Oo, tama yun. Na kahit mag half armor meta kayo, kung anong gawin nyo, basta may outlaw, typats ka diha talaga. Diba? Sobrang yun na yung meron ngayon, yung mga meta changes na yan eh. Pero meta nga ba ang mangyayari ngayon? Dahil looks like GEEK, Exotic has that Vandal. They move towards A pagdating sa side, they move towards B sa side ng Zol. Pero nahuli na kagad pagdating sa alarm. But kailangan nila mag-back off. Pero Blurred suddenly makes a move. Napakabagal ng performance ng Zol together with GEEK. Pero syempre gusto kasi na Zol mas slowly but surely nila itong kanilang mga kalaban. Tignan natin kung paano ba sila ka-surely na makakakuha nga ng kills ngayon. Pero nga nag-vibrig maganda. Diyos ko, muntik na. Akala ko timing yung mangyayari doon. Pero mukhang hindi naman ata. Dahil alam nila kung sino mga kalaban nila. At yun na nga, Blurred inubos yung dalawa. Ito na ang pinakamalapit na score nitong dalawang teams na to. Ang lapit na, mas madikit na. At mukhang GEEK malapit na. Para lang talaga makakuha ng 1 round advantage. Pero grabe naman yung bebe buff. Kaya pala napakalakas ng mga taga-GEEK eh. Mga bebe mo nagko-comment. Talagang lalakas ka. Hirap men. Sira yung Facebook ko eh. Naban ka ba? Hindi lang ako. Wait. Try ko nga. Sa desktop. Tatry ko. Pwede pa rin. Pwede pa sa'yo? Naol. Sa akin hindi na. Pati si Yunsa hindi na rin daw eh. Kita ko sa phone ko. Pero habang nangyayari yung mga players nga na Zol dito, kompleto sa Ricardos na yung Vandal na gamit nila. Simulan natin dito with an Aljon, yung Trailblazer walang nakita, pero Slatom, Diyos ko, muntik na, matiktikan yung dalawa sa may pipes. Buti na lang talaga maganda yung pagtatago nila. Kundi, konting-konti. Pag nahuli sila, break talaga. Kaya itago nyo yan. More like, wag nyong gawin yan. Itigil nyo na yan. Oo. Sana mahuli kayo. Saka-sakali. Galit na galit ako. Pero, mukhang wala pang pagpaplat ang mangyayari. Naka-move on na nga kagad itong mga taga-GEEK again. Pero syempre, after this is gonna go down. May nakaabang nga ba sa isang katulad ni Vato Black? Mukhang nakaabang na nga si Kakarot. And they are gonna go down. There's a chance para mag-plant nila lamang.
It's here already for the side of 30 Geek Fam. seconds left. V-Block is now down for the count. Pero at the end of the day, lamang yung mga players nga ng Zol in terms of firepower. Pero kaya pa naman, puso naman talaga. Yung outlaw, tumatama din talaga. Pero Zin, nandyan para pawiin nga yung kinuha sa kanila. Pero kung ito 3v2, lamang yung mga players nga ng Geek dito. Pero ang problema, napitas yung isa. Exotic na wala. Libreng Vandal para sa kanila. Pero ito, si Blurred na lang ang natira. Pero Micro, muntik na nagka-tradean lang. Si Blurred, tsaka si Zin, tsaka si Micro doon. 7-8 already and Zol winning that round. At bonus ng Geek yun by the way. Ano pa yun Ayun nga, ROI pa rin, napakahirap pa rin. Kasi kita mo naman, Zint and Patman and Friends versus Geek Fam. Nahihirapan talaga so far kumuha ng mga kills si Kakarot together with Micro. But then, sabi ko nga, ano sila talaga, back-end workers sila ngayon against with Zin together with Patman on the front lines. But on the other side, the Geek, mukhang nakuha na nila yung sense talaga on how they'll play dito lamang sa defending side ng Icebox. Parehas kasi may Reyna, so may pagka-little bit of that recklessness yung parehas na teams ngayon. Paano nila ipapasok to? Para sila makakabawi ngayon, kailangan nila dito makahanap ng butas sa strategy ng player ng Geek Fam. And of course, yung set plays na gagawin nila, they need to do it flawlessly. Contact play lang ang nasa isip nila. I mean, yes, nilabas yung Seeker, play for picks, yan ang pwedeng unahin nila. Pero yung mga players ngayon ng Geek Fam, handa sila sa pwedeng mangyari ngayon. They're really trying to wrap around these players as well for them to get that opening para makabawi sila dito kahit isa. Shock Dart not gonna catch anyone for sure, but Patman with that opening denying V-Block ngayon. Wala nang smoke yung mga players ng Zone ngayon. Ay, sorry, ng Geek Fam pala rather. Spike planted. Ang Geek Fam, unti-unti, pero 4v4 pa rin tayo dito at meron na kagad ultimate pagdating kay Zid. Meron siyang Empress, pero hindi masyado kinocommit. Medyo dangerous. And speaking of, nakakomit siya ng isang kill as well. Alam niyo nila saan manggagaling. Girl is gonna go down at isa na lang kagad. That's gonna be Hydra Kid. At ngayon, dangerous to, pero pinuntahan pa rin siya. He still got the top. Pero low on HP na din siya. Disiplina ang kailangan ipakita ng Zol. Pero time is ticking for Hydra Kid. Ay, wala to nangyari. Save ka na lang talaga, boy. Kailangan mo mag-out. Pero wala. Ang nasa isip ko, alam mo ba? Ano yan? If makapatay sa Hydra Kid ng isa, okay, mag-empress ka para meron kong HP mamaya. Pero yun nga, narinig siya, tsaka wala na talaga siya oras na napakahirap na talaga mabawi lahat na nakuha sa kanila. But right now, at least yung mga players ngayon ng Zol, they're 2 rounds up. At pwede nilang gamitin to para makabawi pa mamaya sa mga susunod nilang laban. Yung mga players ngayon ng Geek, wala sila no choice kung hindi mag-save up lang. Kasi wala naman silang pera Wala talaga. Parang si Kuya Villan wala naman siyang pera. Si Ray mayaman yan Bakit? Ano naman Pero kung may pinakamayaman dito, si Regner Peneza yon. Oo. Pinakamayaman sa buong mundo yan. Kasing yaman yan si Bill Gates tsaka si Taylor Swift. Oo. Si Taylor Swift din. Sino pa? Tsaka si si Chabit. Sorry buhay pa ba si Chavit? Oo, ano ka ba? Sorry. Ano ka ba? Oo. Hop! Exotic will catch one. Kahit Marshall lang yung gamit niya. One tap to the head si Zid. Diyos ko, napaaltab na lang bigla. Pero habang nangyayari yun, si Blurred muntik na. Si Patman, dire-diretso lang siya. Lamang sila. Natawa ko sa sinabi mo, man. Oo. Ano ka ba? Governor siya. Oo. Legit yan Hop! One tap to the head, si Blurred biglang nawala. Okay, heal muna dito, Micro. Pasok ka ulit! Engage! Exotic. Pero maganda yung mga utility plays nga na ginagawa nila, pero kailangan mo tumakbo! Ay nako, wala ka nang tatakbuhan. Kung malaking rocket ang katapat mo. 4v1, Hydra Kid ang natira. Marshall lang ang gamit niya pag na clutch baka. Pero yun na nga, 10-7 already. Zol try to secure the 2-0 sa game na to. Talagang yung Zol. Ready na sila guys. Tatlo na lang at lilipad na ang ating team
sa syempre, sa mas magandang kinabukasan sa zone, syempre makakuha na sila ng 1 point. Pero time out muna, sabi ng time purse mula sa side ng Geek Fam. Sorry, naisip ko pa rin si Chabit. Akala ko kasi magkasing edad sila ni Enrile. Hindi. Hindi. Happy birthday nga pala ni Enrile ngayon. Happy birthday. Ayun, talaga happy birthday talaga sa. Happy birthday! Ito si Enrile, guys. Mas matanda pa siya sa ketchup. Sa independence ng Pilipinas. Sa American Revolution. Saan pa ba? Kay Queen Elizabeth. Ayan. Actually, co-caster nga ni Wolf dati si Enrile. Balita ko siya din daw, direct mo dati nung una ka nag-cast. Sino? Si Enrile. Si Enrile. Oo. Sabi niya, ready casters, 3, 2, 1. Gumagalan din siya, man. Uy, isa pa. Di na. Sa kabila na lang, pre. Mas madali dito sa kaliwa eh. Mas madali sa kanan kaysa dun sa ano eh. Dun sa off area dun sa may A eh. Pero habang nangyayari yun, yung mga players dito ng Geek Fam, hindi pa sarado ang gate para sa kanila. Pwede pang makabawi dito ang mga tropa. Hanggat hindi pa 13 ang Zol, bubuhayin pa nila ang lahat ng mga dreams nila. Pero si Exotic, makakapitas ba? Si Kemsy nagbabantay! At yun ang mukhang alam nila. Alam ni Kemsy sa Exotic nandun. Kitang-kita niya yung tela nung damit niya. Maganda. Grabe yun eh. Grabe yung one tap sa ulo, guys. Headshot sa ulo ni Kakarot, matibay-tibay, pero 3v3 pa rin tayo. May kasamang Repolyo na pinapalipad ngayon si Tito Mo Micro at ma-identify nga kung nasaan ang bawat isa. There's just a pony, pero kalang Statom, napakalayo mo. Yatap sa Exotic together with Bottom Black. At ikaw na lang agad ang natitira. Sobrang yatap, chew up talaga nakikita natin ngayon. Pero itong alarm bot magpapasabi na nandito lang yung kalaban mo. Diyos ko! Nag-whiff ng matindi si Idol. 7-11 ang score ngayon. Zol, isa na lang ang kailangan nila. At match point na sila. Ang problema sa Geek, Diyos ko, kailangan nilang mag-force ngayon. Wala talaga. Ano ba ang mga pangyayari ngayon para sa Geek? Malapit na eh. Malapit na. Pero syempre, 7-11. Geek, they started real good. They won yung first 2 rounds sa second half. But yet yung Zol, after that getting yung malaking bonus, mukhang hindi na lang gawa ng paraan ng Geek nga lang sa kanilang defending side. At itong round na to, sag-save pa rin sila. Hindi na nalaking yung high risk, high reward. Pagdating sa Geek Fam ngayon, there's a lot of the... Uy, Diyos ko po, one tap to red, Kakarot, alt-tab ka daw muna, yun ang sabi niya. Pero, hindi pa naman tapos to, si VP nandito pa. Pero pwede pa siya mag-push ngayon, si Blurred na nakakuha, Zin dire-diretso, may flash na, wala siyang leer ngayon. So, tamang... pagpasok na, if ever may makita sila, bahala na. Si Kuya Bill, gutom na. Legit yun, man. Ay, konti na lang. Rati na lang umuulan. Pero si Statom, low on HP. Nasaan yung spike? Hawak-hawak ngayon ni Micro. Na-reveal pa rin silang dalawa. Si Blurred naglabas ng kanyang cutie pie na turret. Pero syempre, napitas ng konti si Micro doon. Konti na lang siya. Hindi pa na lang yun. Oo nga, yung tagal pa eh. Pero syempre, both low on HP yung isa't isa. Tapos si Kevs ang kailangan sumalba sa teammate niya. Look at Statom, low on HP. Literal na 1 bullet to. Kahit hipan mo to, patay na to. Pero tignan natin kung makakabawi pa, okay. Planted para sa snowman to. Shock dart, not gonna catch anyone for sure. Second shock dart as well. Pero you need to make a risk. Ano yung risk na kailangan nila makuha? At yun na nga, nagkita sila. Low on HP. Si Micro ngayon. Time is ticking already, Ray. I have no idea who's gonna win this. Pwedeng Geek pa rin to. At yun na nga, Saturn will catch one. Kevzy is nandyan. 1v1 with a great one. Bahala na si Abatman. Kailangan mong mabawi ito. Kevzy, pwede kang magtago. Pero hindi na alam kung nag-fake ba siya. But Blurred will get that kill. Kahit hindi enough yung pera nila, kuha pa rin nila.
Wala pa rin. Buti na lang, hindi pa tapos. Pero may mga nagmadali. Ang pangalan nila ay Zol. Ang ganda din kagad ng yung mga ultimates ngayon pagdating sa GEEK, diba? So they were quite confident. Exotic made a lot of impacts on that round as well. Pero si Kev sayang lang din. 6 HP na din kasi siya. Din siya makaingagano. Ilang hibla na lang siya kagad. Pero ang importante, 3 rounds left na lang para sa GEEK para maipantay man ito. Pero Zol, kailangan na nila makuha yung match point. And looking at their money pa rin naman, kaya pa nila mag-survive up until the next round. Sabi nga ng Poison's gone. Destiny's Child, I am a survivor. Hindi ko matulog. Correct ba? Hindi ko alam yun. I'm a survivor. Destiny's Child yun no? Diba? Destiny's Child ba yun? Si Bobby ata ako man talaga. Tama, Destiny's Child. Si Bobby. Nagbebenta din mga kangkong chips. Hindi natin alam yan. Pero yun nga lang, tandaan nyo, ang QC sa kanya yan. Huwag nyo nga agawin yan. Pero exotic. Muntik na matamaan isa, dire-diretso lang sila. Pero ito na yung Great Wall of Viper nila. Pero habang nangyayari, habang humihigop siya ng lakas, wala siyang idea na meron na palang tao sa may 2F ngayon. 4v2 mga tropa, micro na lang ang mag-isa, 4 pa kalaban mo, baka makratch baka, mahirap to. 9-11 already. At GEEK fam pumupuso pa. Dalawa na lang. Countdown ata to para sa comeback ng mga taga-GEEK fam. And now exotic on that operator. Medyo mahirap talaga siya ma-shutdown. At mukhang yung mga shutdowns na to, it's finally working into the hands ng GEEK fam as well. Pero big shoutouts nga pala sa mga nanonood sa amin ngayon, guys. Sana may kadate kayo. At kung wala kayong kadate, edi kawawa kayo. At saka ang babait na mga nandito ngayon. Kanina, grabe. Pero shoutout kay Louie and Atendido. Yan ang pinaka-paborito nating lahat. Napakayaman yan. PM nyo yan if gusto nyo ng skin. Hoy! Gusto to! Nagkabarilan sa kawan mga tropa, pero sa exotic may buhay pa. Pwede pang makabawi ngayon. Sumilip. Mamba out na. Akala natin makakapitas pa siya ng isa. Pero gusto ko talaga makakita ng game number 3. No joke yun, men. Ang ganda kayo ng kata ni Hevabi, di ba? Oo. Pero maganda din kata ng alam mo kung sino? Better Days. Oo. Better Days. Yeah. Yeah. Pero shoutouts nga pala sa lahat ng nanonood ngayon kasi nga si Exotic nandiyan na, papasok na, nakipag 1v1 kay Joel Turret, napatay ba? Oo nga. Pero Blurt nandiyan pa, buhay na buhay pa, pinatay si Sind, Hydra Kid as well, bumabawi pa. 5 versus 3. Ito na ang pagbangon ng api. Kakarot, catch one already, ganit ang verticality, pero yung mga players ng GEEK fam, wala silang idea. Si Kakarot, Diyos ko, medyo malalim na, pero nagkatalunan, walang malakas na dalawa, buti na lang nakapag-mamba out siya. Pero yung iba, galing dito lang sa may screen, makikita pa siya, buhay na buhay pa. Diyos ko, grabe naman si Kakarot, chumachacha, buhay pa. Pero habang nangyayari yun, Guardian lang naman yung gamit niya. Wala siyang idea na yung Viper malalim na, pero nagkapatungan nga ng Viper speed to. Talagang pagalingan na lang mag-computer to. Pero habang nangyayari yun, saan sila pupunta kasi may snake bite pa dun sa may kaliwa. Blur dire-diretso. Tamang potshots lang, tamang... bahala na kung meron akong matamaan dito. Kung meron, edi thank you. Kung wala, edi bawi next round. Pero habang nangyayari yun, si Kemsi ang mag-isa, mamamatay na siya. At buti na lang talaga na bawi nila. 10-11 na. Uy. Shoutout kay HG, i-delete mo yung comment mo. Oo, Hindi kami natutuwa. Oo. Grabe ka naman, Gar. Alam mo ba ibig sabihin ng Garbes? Oo, alam ko na ibig sabihin ng guard. Kalugar. Kalugar. Oo. Shoutouts nga pala kay sino pa ba? Ulit yan. Kalimutan ko na. Kasi gutom na ako. Legit, man. Wala pa akong kain. Ako nga lang, bes, lang ako eh. Ayoko yung sasabihin ko. Basta mabilis lang na kumain. Kinain ko lang yung pagkain. Yeah. Shoutouts nga pala kay Miss May Cabral. Paldo yun eh. Uy, talaga? Si Gia, no? May bumabati ng Valentine's Oo. Shoutout nga pala sa'yo, Gian Balesteros. Happy Valentine's din sa'yo. May kasamang I love you. Oh, Gian, kung love mo si Ray Ray, press 1. kung love na love mo, press 2. Ayan. Yan. Yan, antay na lang natin yun. 3 minutes pa eh.
Shoutouts nga pala yung yung gwardiya sa Mineski, kamukha ko yun. Si Tropa, si kapatid, yun ang yun ang tunay na gar. Hey, I love you. Hey. Nis. Alam mo yung nis? Ano yun? Panis. Men, kinakabahan ako sa mga sinasabi. Kakasend mo ng mga rings yun sa akin eh. Hop! Haba na... Diyos ko, si Patman delikado, literal na natutunaw siya sa non-reserve ng kakampi niya. Pero Hydra Kid, Diyos ko, sama-sama nila sila ng mga kakampi niya. Counter leer lang para wala makita yung mga kalaban nila. Pero dire-diretso lang sila. Si Patman nakapitas pa. Buti ito, 4 versus 5. Lamang ang Zol in terms of head count. Pero kailangan mag-pop up si Zid dito kung gusto nila makabawi. At yun na nga, nilabas nila yung Empress para makabawi sila. Pero yung mga players ngayon ng GEEK, malay mo makabawi din kasi ito na yung Owl Drone. Alam nila na meron tao dito sa may baba. May magsiswing ba? At oo, meron na yung trade-off nandyan. Hindi nakapag-dismiss si Tropang Zid ngayon. Pero habang nangyayari yun, si Patman nakatatlo na. Blurred, 1v4 Tropa. Paano ang gagawin? Diyos ko, muntik ng bading ngayon. Mag-bump ka na lang. One tap to the head. Nakadalawa pa. 1v2 mga Tropa. Pag ito na-clutch niya, panalo sila. Malamang. Siyempre. Malamang best. Yung oras. Mahirap pag hindi. Oo. Pero yung oras nandyan na, tinatry lang nila evade. Diyos ko, 3 versus 4, 1 versus 1, Kakarot, kita pa! Ay, naku, na-half niya! Diyos ko, may oras pa! Muntik na! Ay, naku po, kamuntik ang gaming mga Tropa, 12-10, pero ang importante yung Zol buhay pa. Grabe yun, napaano din ako, napasigaw na ako. May isang mag-hunger strike dito. Ano pa eh. Pero all in all, nice try para kay BAIS. Ganda na nun eh, kung may oras lang siya, na-up niya na yun, ang laki yun ng chances na makabawi sila, pero isa na lang before Zol can finally take this into their hands. At ito pa, ready na kagad yung lockdown ni Kakarot, pati showstopper ni Patman. Pwedeng bumawi. At tapusin na. Oo. Tandaan nyo, sabi nga sa Lion King, awimbawi. So babawi talaga sila. Pero Diyos ko, napakadami nangyayari si Slatom. Nakapitas na kadalawa pa siya. Diyos ko, yung nagsa-showstopper biglang nawala. Siya sana magpapatigil ng show, pero siya yung biglang nawala. Pero buti ito, 4v2. Micron Zin ang natitira. Kaibigan, kaya pa ba? 3 versus 2 lamang ang GEEK fan in terms of head count. Pero kaya pa nila. Pero Diyos ko, si Slatom naka-ace na! Men, lahat nung nakita niya, pinigilan niya, pati yung race na nag-showstopper, lumilipad na one tap niya. Men, grabe si Slatom. Grabe si Slatom, si Gar. Grabe si Gar. Men, pangalan mo ba naman Slatom, diba? Oo. Talaga literal na nang sa slaughter ka ng mga kalaban mo. Men, pag binilagtat mo yan, alam mo kung ano? Ano? Mothals. Mga mothal, yan. Eh, yung Echo Comsim. Ay, nako, talagang mismo talaga. Gusto ko sanang baliktarin yung pansit canton, pero delikado yon. Baka kung ano ang masabi ko. Masabi mo? O, tiknap. Knock-knock. Ayoko na. Hindi. O, di ba? Medyo babagal kong sinabi kasi gusto ko sigurado. Pero mukhang OT ata makikita natin ngayon mga tropa. Sheriff lang ang gamit ng mga kalaban nila. Pero si V-Back dire-diretso na may lockdown pa. Yung Hunter's Fury nandito na. Diyos ko, napakahirap nito! Pero Diyos ko, nag-hesitate pa si V-Back. 7 bullets, may buhay pa. Kayang-kaya pa. Pero yung mga tropa nga natin sa GEEK, mababawi pa. One tap, pero dismiss muna pa para makawala. Pero madidelay ata. Mababawi pa. Yung lockdown galing kitchen. Diyos ko, eto na. Pero Hydra ka dire-diretso. Yung leer na dyan, wala siya nakikita dito kahit isa. Micro, Tito Micro, yes papa! Walang kita kami. Kay tita mo, Micro! OT! Sa pinakaunang araw! Diyos ko, game number 2, Tech Boss, game number 3, OT! Switching sides. Hindi ko yung malas, hindi ako. Ha? Tandaan mo, Bessie, kanina nung game number 2, hindi ako yung nag-cast. Malinis tayo, Bes, ha? Malinis tayo. Ibig sabihin ng malinis, mali. Ay, buhay
Ay, parang life. Oh, akala nyo, yung mga tao sa studio, akala nyo makakapag-date pa kayo? Walang ganon! Sana all may date. Oo. Iyak na ako dito. Tama. Alam mo yung tawag pag hindi maayos sa pagsasalita? Ano? Bulol. Tanggal mo ng isa yan, best. Hindi ka na Oo. magkakas dito. Wait lang. May mga iba Tatago natin sa pangalan na Louie, di naman makaka-relate doon sa walang date. Oo. Akala naman niya, wala naman siyang jowa. Joke Oo. lang. Shoutout. Yung late matatapos ay okay lang. Yung direct natin meron si Tantan. Matinik yan. Ay, matinik yan. Oo. Sa sobrang Boy mahal lover yan. Sa sobrang mahal niya, binigyan na ng corgi yan. Ayan. Shout out kay HG na nagsabi at nag-manifest. Oo, buto na lang si May. Nandyan lang yan. Kalmado lang yan. Shoutouts nga pala sa'yo, Lab. Lab! Lab! Pero yun na nga. Sana Habang all. Ano yun? Ano yun? Sana all lang. Sana all, Lab. Oh. Overtime. Ay! Ano ba yung first ko? Di na natutuwa. Pati mga nasa office. Pero ako natutuwa ko dahil at the same time, kasama ko yung mga nanonood. Kadamayan ko kayo. Yan. Pag nag-game number 3, game number 3, ibig sabihin nung lalaban ng Geek Fam kasi yun naman talaga ang gusto natin makita. Talagang pinapakita lang nila na babawi at babawi sila. Pero sabi na itong mga tropa natin ngayon, talagang lahat kung anong meron sila, babawiin nila. Tandaan nyo, sa tinantanga na nila Jopay, laban, o babawi ka ba? 17 vibes Pero to, exotic. Try to pick up at this one, pero nga lang sa defending may mga ulting trades na tayo nakikita. Patman ka sa second kill. Lumabas na din kagad si Patman sa may backside. Pero tatlo na lang ang natitira mula sa side ng Keep. Pero pinatumba na din ni Kevs. Isa na sa mga trade-offs. It's all up to Isaac Keep. Patman with the galit na galit. At isa na lang para sa side ng Zol. Switching Ang sides. pagbangon ng api, Match mga point. tropa, eto na, akala nyo tapos na, joke lang yon, meron pa. Eto na. Makikita natin dito kung paano ipapakita ng mga players ng Geek Fam na kahit anong mangyari, babawi sila. Pero sabi nila, casters, magpahinga muna kayo. Time out muna. Salamat! Vil, Oh. balita ko, may bulaklak ka kanina. Oh, of course. Yan. May hawak-hawak ka. Nag-chat nga sa akin, si Gian sabi niya, wow, si Vil may flowers din. Oh, yung flowers ko, hindi yan natutunaw. Oo. Ay, hindi Kasi ang natutunaw. love, Hindi siya na... Bubulok. Hindi. Hindi siya na... nalalanta. nag-wither. Yun. Wow. Whether or not, here I go. Wow, wither. Big word din ba sa? Oo. Wither. Sheesh. Sheesh. Iba, man. Pero ayun na nga. Habang nangyayari to mga tropa, yung galit na papasok na. Akala nyo tapos na, pero tandaan nyo, si Riri ang aking kasama. Na kay Papa J ang awa, nasa Re-Rakers ang gawa. Ganun lang yun, guys. Tama yun, boss. 13-12. Isa na lang para sa Zol. Sa attacking side nga lang sila. Out. Oo, GG. Pero habang nangyayari yun, si Kuya Bill nag-i-edit na. Antayin mo lang, Riri. Wait. Ito na. Pero sige. Ayan na yung flash. Lumabas sila kagad. Napansin na nila isa. Pero merong konting stop lang. Para sa side ng mga taga-Zol. Pinipigilan na lang isa't isa. May mga nagkakross na rin. Pero mukhang dadaanan sila sa may snowman ngayon. Si Blurt. Nakuha ni Zid. Zid takes down 2. 3 sa 4. Kinomit pa rin kagad dito ni Micro ang pag-plant. 3 na lang kagad sa GEEK. Oh, At Slaton will nakapuma catch na one. si Hydra Kid. Dismiss pa, Alex. Pwede pa, kaya pa, puso pa, buhay pa. Pero yun nga na si Zid talaga nakakapitas ng isa. Diyos ko, give me the ace! Pero mukhang hindi ata mangyayari yun. Kakarot versus Slaton, tapos na ba? Oo, tapos na! Attackers win. And Zol, finally,
wins it after a lot of serious tries here sa Icebox. Nanalo pa rin sila syempre sa kanilang second map sa map pick nila against GEEK Fam with a clean 2-0. Talagang masaya si Tito Micro dahil magse-celebrate pa rin siya ng Valentine's kasama ang kanyang team. Talagang pinakita lang talaga nila na kahit anong mangyari, babawi at babawi sila. Pero sa side naman ngayon ng mga players nga ng Zol Esports, actually really thought na makakabawi nga yung GEEK, pero sayang lang talaga hindi nangyari yun. Pero at the end of the day, GG well played pa rin. You put up a big fight and a really good fight nga sa Zol Esports. And itong game na to, this will set the tone para sa kanila. Ito yung first impression na inaantay nga natin at it's really up to them kung paano nila i-build itong impression na to sa isang bagay na mas maganda. Talagang no words. And this too, despite GEEK Fam giving their best, looks like si Zol pa rin talaga ang mananatiling mas malakas sa best of 3 series na to. Zind right now is our MVP at 28, pero we gotta consider talaga yung performance ni Slathom, no? Talagang nag-pop out. Like lahat sila together with Blurred, but I'm impressed with this power duo na katulad ni Patman together with Zind. Yung Reyna talaga sobrang lakas, pero if only Hydra Kid was really popping off, maybe this would have been a round kung saan nananalo talaga ang GEEK Fam in the second map at pwede pa tayo magka-game 3. A game 3 is actually possible kung talagang nangyari yun, pero sobrang sayang din talaga hindi nangyari. Pero malay mo sa mga susunod na araw, talaga makakita tayo ng isang sobrang gandang laban talaga pag nagkita ulit itong dalawa. Pero yun nga, at the end of the day, GG well played para pagdating nga sa Zol Esports at kitang-kita natin kung parang nag-pop off sila Zind, yung mga ibang players as well, na talagang tinulungan nila umangat yung team ng Zol ngayon. And for the side naman ng GEEK, sa totoo lang, kahit medyo na halos muntik tayong ma-one side pagdating ng first half ng first game natin, 2-10 yung score natin doon, talagang nabawi pa rin nila pagdating ng second half, putting ito a 13-8 scoreline. And pagdating naman dito, kumbaga kailangan lang mag-init ang GEEK Fam. Once na mag-init na sila dun sa mga susunod pa nilang mga laban, dun at dun sila babawi. Pwede nating sabihin, yung Dark Horse siguro wala dito, kundi yung Dark Horse is malay mo nandun sa mga open qualifiers teams, at doon natin makikita sa mga susunod na araw kung sino ba talaga ang mag-take over sa tournament na to. Ang dami kagad promises. First day pa lang, guys. Akala nyo playoffs na. Pero so far for today, guys, puro tayo 2-0. Except may Tecmos tayo, tapos meron tayong OT. But all in all, it was a great progress sa ating mga teams today. Everyone was just really popping off. Tuwang-tuwa din ako kung gaano galing yung mga teams. First day pa lang, ganito na kagad yung pagiging explosive. Just tells to us na after a round nang nagpahinga sila, ngayon babalik na sila para mag-grind, para ipakita sa atin na deserve nila yung number 1 spot sa PH scene going into Ascension. Pero syempre, masyado pang maaga, but I love the improvement ngayon ng Zol. Kahit na may mga changes sila, si Patman na yung naging duelist nila, tapos si Micro ngayon, he went into that role as a initiator. Laki pa rin ang naging, mas maganda actually, yung dedicated place ngayon ng isang katulad ng Zol Esports. Yeah, and pagdating naman dito nga sa GEEK Fam, syempre GG well played para sa inyong lahat, lalong-lalo na sa Zol. At least maganda yung pagpasok ng VCT sa inyo, panalo yung mga games nyo, 2-0. 2-0 lahat, man. 3 games. Ito yung maganda. 3 series tayo. So, talagang kung wala kayong ginagawa, pakinggan nyo lang kami. Hindi kayo guys, sisigawan ko kayo isa-isa. Sigawan mo nga, Bes. Diba? Pero syempre, na-miss namin tong mga gantong moments kasama kayo. Pero good luck syempre sa mga teams natin. Dahil alam ko, marami pang pwedeng kunin pa ang mga team sa mga susunod na laban. Pero syempre, to give us more mga details about our games right now, punta muna tayo sa ating panel. So, Bruce and Boys, take it away, guys. Ay, game na pala to. Ito na pala yun. Pero welcome back! At natapos din! And
Ray, maraming salamat at HJ. Sana ay hindi masarap ulam mo mamaya. Tama. Siya yung nag-manifest pero okay lang din naman kasi gustong-gusto natin day 1 na hanggang That's game right. 3 yan kasi mahal natin yung Valorant. Ganun tayo kalupit. Pero goes to show yung invited teams natin, yung Geek Fam, Zol Esports, pinapakita nila talaga nila na invited kami will bring you the best quality Valorant all throughout. Pero kung titingnan man natin, Zol Esports, I mean, munti ka na on game 2? Bakit yun nangyari? Paningin mo, Wolf? I think biglang nagkaroon ng resurgence yung GEEK. Parang for lack of a better term, nagising sila bigla. Honestly, yung game 1 nila forgettable. Kasi parang yung game 2, yun yung malalaman na, okay, this is the real caliber that they can actually play. With Slathom, eventually, nakakahanap siya ng tamang usage of the utilities. Nakakahula talaga siya ng mga, like the position of his opponents. But unfortunately, kinapos na sila in the end. I guess nag-init sila ng far too late. How about you, Raf? What do you think happened to Geek Fam? Yung vote natin. Na-curse natin eh. Yun lang talaga. Parang may mangyari kung a collective agreement on the side of the panel, but I think with everything Wolf just said, I think experience was really showing on the side of Zol na off the get-go, hey guys, we know what we want to execute. We wanna, at least they showed na they wanna keep shuffling that offensive hand, and eventually the adjustment period and the adjustment on the side of Geek Fam kind of ran out. I mean, we know naman they're super young. Well, not super young, but sophomore year. So they still have a lot of reps to go to truly get used to the environment. All right, that's true. Well, getting used to the environment, you know what rhymes with environment? MVP. Or wala. Ito na, yung MVP ng series number 3. At walang iba kundi si... Wait lang, aakyat. At ang MVP natin ay si Patman ng Zol Esports. I mean, naturally yung race niya kakaiba pero my God, the performance so far, umabot pa tayo ng overtime. Pero, you know, I'll let the panel discuss about this. Patman MVP as race. Raf, bakit? Bakit nagra-rhyme yung environment at MVP, bros? Ewan ko sa'yo. Fire pipet. But, okay. Sige. Susumbong kita sa English teacher mo. Oo, eh. Wag. Going back to the whole thing, I feel like Patman was playing with so much confidence this entire series. I think it was a breath of fresh air considering at the start of his career, he was really more of a backline player. I think we had a lot more time being spent or watching him play the Sky, occasionally the Sova. But now leading a frontline role, this seems like it's a lot more natural to him. Wolf, I mean, MVP. Ganun no? Parang we used to see him like that. Pero parang gano'n din pala. Especially kasi masasabi kong ganun because ang daming moments na parang okay, solo carry mode, parang Patman show. Parang there were rounds na it was a show para kay Patman na really just being flashy, doing the clutches and entering the site na in a very effective manner. Parang nag-take over siya. Ayun. So, siguro, this is the more comfortable version of him. Alright, speaking of comfortable, we will get comfortable nga with Patman kasi he is going to be with us in this panel para ma-interview natin siya. Ito na, Patman! Pasok ka sa ating usapan. Hello, Patman. Hello. Ayun, okay, sige, saktong ubo lang. Pero kasama ko yung panel ngayon, si Wolf at si Raf. Meron silang mga tanong so far with the journey on day 1. Sige, Wolf, take it away. Well, una muna ay kamusta ang pakiramdam? Masaya po, syempre. Yeah. Ito yung seryosong tanong ko sa iyo. Parang, ano yung gusto mong parang pagkakakilala sa inyo this season? Ano yung gusto mong maalala ng mga viewers sa inyo na goal nyong ipakita sa kanila? Siguro unexpected. Kasi ang dami naming changes this season. Ayun, the like unexpected one. Ang ganda. Alright, Raf, anything you wanna ask Patman over here? Wala, joke lang. How did you guys prepare for day 1? Sorry, may icebreaker, di ba? Para ano. How did you guys prepare for your day 1? This is my serious question. Relax, tapos kung ano lang ginagawa namin sa scrim, yun lang din yung ginawa namin.
Kasi wala kaming info sa kalaban namin. Ganun po. Ayun. Parang So, player game na lang, no? Confidence talaga. Apo. yan, yun yung confidence level. Eto naman, Patman, madalian lang. Kung ikaw ay re-regaluhan ng skin para sa Valentine's, ano yung gusto mong matanggap? Yung pinaka-latest po, syempre. Ayun, Nakalimutan ko po yung name kung niya. sino man may kung sino may magusto kay Patman, yan yung hinihingi. Latest skin. Ngayon, ang hinihingi. Anyway, Patman, congratulations again on your win. Sobrang dikit, pero you guys showed the firepower. Congratulations, Patman. Thank you so much you for po. being here. We will see you in the next following days. Ayun. Sobrang kalmada lang. Unforgettable one with confidence. Wow. Yun yung kakaiba. Wow. One-liners. I love it. Wow. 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 Wow liners. Yun yung totoo. Especially after a very taxing siguro na Ray cursed kind of series. Parang the boys must feel, one-liner lang siguro i-drop ko ngayon. Parang gusto lang nila na mag-relax na at mag-relax. Pero anyway, before anything else nga pala, before we take a break for the whole day, eto lang, gusto ko lang sabihin na Mineski Global is the official tournament organizer for the 2024 VALORANT Challengers Philippines, presented by PPGL, the largest multi-game esports league in the country. And also, thanks to our official super app, ang Grab. Score Grab's lowest prices ever with up to 15% cheaper fares on GrabCar Saver. Delivery fees as low as 15 pesos with Grab Food Saver delivery, and thousands of budget-friendly meals as low as 99 pesos with Grab Food Saver meals. Yeah. Wow. Yeah. Last but not least, this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusement Board. So big thank you to everybody that made Challengers possible. And as my little dog says hello, I think I've been away from her for too long na pala. Parang whole day. Parang gusto niyo makipag-Valentine sa'yo. Speaking of Valentines, maraming salamat din sa nanood at nakidate sa atin ngayon sa day number 1 of VCTPH. Week 1 pa lang at nakita niyo na sobrang linis, 2 zeros all in all. So in short, dalawa, meaning dalawa kayo, magdi-date kayo. That's what's gonna happen. So anyway, thank you so much for being here. Ako nga pala si Juicy Brucey, kasama ko si Wolf and si Rav. Later on, bukas actually, makikita tayo para sa day number 2 ng VCTPH. Waltorius fighting back. There's the showstopper. And it's falling down. No, they don't overwhelm. They don't overwhelm at all. This is going to be pandemonium. He spots out two. He spots out two. And Nico gets it. Risky as can be. Oh my God.